MT Novel Story, Kabanata 2551, Supreme Cultivation Secret Offer Moving Lai, Makino, Terena Ang primordial spirit ng Great Elder ay nakatakas, hindi sinisigawan si Lu Chen, ngunit hinihimok si Muya na tumakas Si Lu Chen ay nagpapanggap na baboy at kumakain ng tigre, ngunit ang kanyang lakas ay talagang lampa sa kaharian ng langit Huwag lokohin mo siya, huwag mo siyang sundan MAMATAY Bago natapos ng Great Elder Primordial Spirit ang kanyang mga salita, may malamig na inumin mula kay Lu Chen, at isang kamay na kutsilyo na kasama ng malamig na inumin. Kwang! Nahulog ang kamay na kutsilyo, nabasag ang kaluluwa, at nabura ang mga abo. Isang rurok na walang kamatayan ang bumagsak. Ang dakilang elder ay nagmamanipula sa likod ng mga eksena, direktang ginagamit si Lu Chen bilang isang pon, at ginagamit si Lu Chen para salakain si Siya Bialai, Ngunit nauwi sa pagkakasala sa isang tao na hindi dapat magalit at sa halip ay pinatay ni Lu Chen Maaari bang ma-provoke ng basta-basta ang mga inapon ng Nine Dragons? It's your turn? What the fuck? Nasaan ang mga tao? Pinatay ni Lu Chen ang Great Elder at agad na tumalikod, handang patayin si Muya, ngunit nalaman niyang wala na si Muya. Nang pinatay mo ang dakilang Elder, tumakas si Muye. Maingat na sabi ni Siya Bialay. Biruin mo, ang Great Elder at siya ay nasa parehong level at parehong level ng combat power. Sinuntok ni Lu Chen ang Great Elder na ganap na nag-activate ng vision ng hindi binubuksan ang vision. Sa ganoong kalakas na puwersa, hindi ba siya matatakot? Ang mas nakakatakot ay si Lu Chen ay nasa maagang yugtupan ng imortalidad habang siya at ang Elder ay nasa rurok ng imortalidad. Ano ang pinagmulan nitong si Lu Chen na hiniling sa kanya ni Duan Yingjun na panatilihin sa pagkabihag at bakit siya napakaliko. Sinisira ng tiyang ang Void Kung Fu ang sariling martial art eris at pinapahina ang sariling lakas. Ito ay tiyak na isang pamamaraan na nakakapinsala sa sarili. Bakit nagpractice si Lu Chen ng tiyang ang Void Kung Fu? Hindi lang siya ina sa lakas niya, pero invincible din siya sa parehong level, nakakita talaga siya ng multo. Simula nang pumasok si Lu Chen sa Xuanlaisian Men, hindi pa siya naglabas ng pangitain at hindi niya alam na si Lu Chen ay inapo ng Nine Dragons. Bukod dito, sinusubaybayan lamang niya ang mga galaw ni Lu Chen, ngunit hindi nag-espie sa cultivation ni Lu Chen, palagi niyang iniisip na si Lu Chen ay nagsasanay ng tiyang void kung fu. Napakasimple rin ang dahilan kung bakit ganoon ang iniisip niya. Kung hindi siya nagsasanay ng tiyangang Void Art, paano kaya mabilis na itataas ni Luchen ang kanyang kaharian sa napakaikling panahon? Ngunit ang hindi niya alam ay ang Nine Dragon Gaiju, isang partikular na kasanayan ng Nine Dragon Air, ay mabilis na makapagtaas ng kaharian ng isang tao. Hanggat mayroong isang mahusay na kapaligiran sa paglilinang, ang bilis ng pagpapabuti ay hindi bababa sa ang Void Kung Fu o mas mabilis pa. Sa makatuwid, nagsimula siyang nahirapan na maunawaan ang plano ng kanyang Panginoon na palakihin si Lu Chen sa pagkabihag. Kung si Lu Chen ang talentong gustong linangin ng master, magkakaroon ng napakalakas na subordinate ang master. Ngunit ibinigay sa kanya ng master ang tiyang void kung po at hiniling sa kanya na hayaan si Lu Chen na sanayin ang kasanayang ito na nakakasira sa sarili. Malinaw na niloloko ng master si Lu Chen at ipinapakita rin nito na si Lu Chen ang kaaway ng master. Gayunpaman, ang pambihirang kapangyarihan na ipinakita ni Lu Chen sa kanyang tagumpay ngayon ay nagpapakita rin na ang tiyang ang void art ay maaaring hindi epektibo laban kay Lu Chen. Kapag lumaki na si Lu Chen, ang master ay magkakaroon ng problema. Dapat niyang ipaalam sa master, pinapaalalahanan ang master na lutisin si Lu Chen sa lalong madaling panahon at huwag pabayaan si Lu Chen. Hindi mo ba haharain dyan si Muya kung gusto niyang tumakas? Hindi alam ni Luchen kung ano ang nasa isip ni Siya Bialay, ngayong nakatakas na si Muya, inis na inis siya, walang awa niyang tinanong si Siya Bialay, at hihilahin ang mukha niya kay Siya Bialay. Pinugutan mo ng ulo ang Great Elder, masaya ang pinuno ng sekta, at hinayaan mong tumakas si Muya nang hindi pinapansin. Puminto si Siya Bialay, at pagkatapos ay nagpaliwanag, nakapasok na rin si Muya sa tuktok ng Celestial Immortal, na maihahambing sa kaharian ng aking ulo. Kahit na malaman ng aking ulo na siya ay nakatakas sa takdang panahon, mahirap siyang pigilan. Hindi dapat manggawhas si Muye na manatili sa Sianmen, saan siya tatakas. Pinisil ni Lu Chen ang kanyang galit at nagtanong ng ganito. Hindi rin alam ni Master. Si Muye ay nag-iisang kinuha ng Great Elder. Noon pa man ay iginagalang niya ang Great Elder at bihirang makipag-usap sa pinuno ng sekta. Hindi alam ng ulo ko ang partikular na sitwasyon ni Makino, paano ko malalaman ang kanyang kinaroroonan. Anyway, buti na lang at umalis ang rebelding lalaking ito sa fairy sect na ito. Sabi ni Sia Bielay, ito ay isang magandang bagay para sa iyo, ngunit ito ay isang masamang bagay para sa akin. Malamig ang mukha ni Luchen, at sinabi niya, pinakaayaw ko ang mga pervert. Kung hindi mamamatay ang mga ganyang tao, isa silang sakuna. Tinutukan ni Makino si na Warner at Mengyo, sinaktan ang bawal ni Lu Chen, at si Lu Chen ay nangako na papatayin ang taong ito. Dahil lang sa tulala si Siya Bielay na ginulo ang utos ni Lu Chen ng pagpugot ng ulo at hinayaang makataka si Muya, magiging multo si Lu Chen kung hindi niya ibaling ang galit kay Siya Bialay. Mula nang makilala niya si Siya Bialay, alam ni Lu Chen na mali ang binabalak ni Siya Bialay. Naghinala siya na si Siyabyalay ay may kinalaman kay Duanlong Siyanmen at hindi niya intensyon na paalisin si Siyabyalay. Ngayon, ang walang laman na high purity immortal na enerhiya ni Siyanlei ay naubos na at walang katumbas na nostalhack tungkol kay Siyanlay Siyanmen kaya maaari na lang niyang tapikin ang kanyang puwet at umalis. Ang immortal na enerhiya sa tuktok ng Xuanlei Mountain ay medyo dalisay din, at ang konsentrasyon ng immortal na enerhiya ay ilang beses pa rin kaysa sa gilid ng bundok, ngunit si Lu Chen ay tumungtong sa langit na kaharian, ang kaharian ay umunlad, at ang walang kamatayang enerhiya sa bundok hindi na makakasabay sa demand. Kahit na hindi niya napatay ang Great Elder ngayon at hindi ilantad ang kanyang lakas sa pakikipaglaban, si Lu Chen ay magkakaroon pa rin ng showdown kay Siya Bialay. Si Muya ay nakatakas ng ganito, at hindi ko alam kung saan ako pupunta, at hindi ko alam kung saan ako manghuli. Umiling si Sia Bialay, at masayang sinabi kay Lu Chen, pinugutan mo ng ulo ang matanda at pinalaya si Muya. Ang pinuno ng sekta ay hindi na piliting magbitiw, at mula noon ay nakaupo ng matatag sa Xuanlei Sianmen. Kasama ang ulo ng ang sekta, kayong mga espesyal na alagad ay hindi. Kayo mapapatalsik sa pintuan at maaari kayong magpatuloy sa pagsasanay sa pintong ito ng inkanto. Panipi, nakikipag pagaway sa iyo ang dakilang elder, ngunit ginagamit ako bilang isang pon. Natural, hindi ko siya hahayaan, pumunta ka. Mahinang sabi ni Lu Chen. Lu Chen? Ang sect master na ito ay maaaring magpatuloy na maglingkod bilang sect master, malaki ang utang mo sa akin. Tumawa si Sia Bialay, at sinabing muli, kaya, ang pinuno ng sekta na ito ay gustong magbigay ng gantimpala sa mga karapat dapat na gawa. Kung gusto mong sabihin ito ng direkta, tiyak na matutugunan ng sect master na ito ang iyong mga kinakailangan. Magpapasya na sana si Lu Chen kung hindi. Darating si Sia, ngunit isang grupo ng mga tao ang dumating na tumatakbo pababa ng bundok at pinutol ang kanyang kahilingan. Ang pinuno ay ang kinatawang pinuno at dumating ang isang grupo ng mga matatanda. Lahat sila ay mula sa panig ni Sia Dati, sina Sia Great Elder at Muye ay nakipaglaban sa dilim sa larangan ng digmaan ng tatlong pinakamataas na nilalang sa langit. Hindi sila nang ahas na lumapit para tumulong at walang gustong umahan para mamatay. Ngayong napagdesisyonan na ang kabuoang sitwasyon, ang dakilang Elder ay natangay sa suntok ni Lu Chen, Si Muye ay natakot kaya tumakas siya para sa kanyang buhay, at ang posisyon ni Siya Bialay ay naging matatag, kaya natural na gusto nilang tumakbo para samantalahin ang pagkakataong ito para purihin si Sia Bialay. Master, masyadong malakas si Makino, hindi natin siya mapipigilan, hayaan mo siyang makatakas. Nahihiyang sabi ng Deputy Head. Isang grupo ng mga tanga, kung kalagkarin mo si Muya, hindi makakatakas si Muya. Hindi na sa saway ni Sia Bialay. Binabati kita sa pinuno ng sekta, naalis mo na ang salot ng dakilang elder, at itinaboy ang paghihimagsik ni Moye. Simula noon, si Xuan Lei Xianmen ay bumalik sa kapayapaan, at wala nang sibil na alitan upang pahinay ng lakas nitong Xianmen. Hindi sinagot ng deputy head ang paksa ng Sia Bialay, ngunit binago ang paksa, at binati si Sia Bialay ng nakangiti. Binabati kita sa ulo. Ang lahat ng matatanda ay napakaraming kaalaman at sabay-sabay na binati. Kabanata 2552 Supreme Cultivation Secret Author, Moving Line Patay na ang dakilang elder, ngunit marami na siyang alipors. Pumunta at arestuhin ang mga taong iyon, patayin ang mga dapat patayin, paalisan ang mga dapat paalisan, ang sektang inkanto na ito ay nangangailangan ng ganap na tahimik na kapaligiran. Para sa pagbati mula sa kanyang mga nasasakupan, si Sia Bialay ay lubos na nakatulong, ngunit upang maging mas secure ang kanyang upuan, nagpatuloy siya sa pag-order ng ganito. Sumunod ka, tumugon ang deputy head, at agad na inakay ang mga tao palayo upang alisin ang natitirang mga alipors ng great elder. Okay, let's get down to business, what do you want? Naalala pa ni Sia Bialay ang sinabi niya noon, kaya tinanong niya ulit si Lu Chen. Gusto kong malaman kung ano ang kinalaman ng Broken Dragon sect sa iyo. Direktang tanong ni Luchen, bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Sia Bialay. Sirang Dragon Immortal Gate. Ito ang tunay na Great Immortal Gate. Ang Duanlong Immortal Gate ay nasa Zazhao, masyadong malayo sa Yingzhou, at ang kanilang level ay masyadong mataas, ang Xuanli Immortal Gate ay hindi maaaring ikabit, at ang dalawang Immortal na Gate ay walang kinalaman sa isa't isa. Medyo hindi natural ang sinabi ni Sia Bialay. Uh, huwag mo akong paglaroan. Hindi ako nagtatanong tungkol sa relasyon ni Nashwanlei Sianmen at Duanlong Sianman. Tinatanong ko ang relasyon mo ni Duanlong Sianman. Malamig na sabi ni Lu Chen. Hindi sa patang paglilinang ng aking panginoon, wala itong kinalaman kay Duanlong Sianmen. Sabi ni Sia Bialay. Hindi, mayroon ka. Matagal na akong wala sa Immortal Realm, at wala akong masyadong kaaway, ngunit hindi ito kung wala sila. Isa sa mga taga-suporta ng mga kalaban ay si Duan Shui Liu, ang nakatatandang kapatid ni Duan Lung Xian Men. Siguradong pinadala ka ni Duan Shui Liu para ay recruit ako sa Xuan Lei at subay Bayan ako. Sagot ni Lu Chen, walang ganyanan, unless magpakita ka ng ebidensya, huwag mong sir on An ang ulo. Nagkunwaring galit si Siya Bialay at sinabing, wala akong patunay, pero alam kong ikaw. Sabi ni Lu Chen. Walang ebidensya, mangyaring huwag gumawa ng mga random na hula, at huwag pa iran ang ulo na ito. Nagpakita ng galit si Sia Bialay, at nagutos na itaboy ang mga bisita. Kung hindi ka naniniwala sa sect master na ito, maaari kang umalis sa Xuanlei Xianmen si at huwag magpatuloy sa pagsasanay dito. Siyempre ayaw niyang umalis si Lu Chen, Munit masyadong matalino si Lu Chen at naghinala na ang relasyon niya kay Duan Long Sianmen, kaya alam niyang hindi niya kayang pigilan si Lu Chen, kaya mas mabuting hayaan niya si Lu Chen na kusang umalis. Sa kasalukuyang sitwasyon, kung patuloy na mananatili si Lu Chen sa Shuang Lei Sianmen, magiging banta ito sa kanyang buhay. Masyadong malakas ang kapangyarihan ni Lu Chen, kahit ang Great Elder ay maaaring patayin ng basta-basta, hindi ba madali siyang patayin? Si Xuan Lei si ay palaging may istilo ng mahinang kumakain ng malakas. Ang malakas ay hindi nangangailangan ng ebidensya, ngunit ang mahina ay nangangailangan nito. Between you and me, medyo mahina ka, at humihingi ka pa ng ebidensya sa akin, ba? Diba? Okay lang kung gusto mo akong umalis, ngunit kailangan mong ipaliwanag ng malinaw ang bagay tungkol kay Duan Lung si at pagkatapos ay maaari mo akong paalisan, ang Diyos na ito. Ngumiti si Lu Chen, at sinabi, Master Xia, hindi mo ba narinig ang katotohanan na madaling mag ng Diyos, ngunit mahirap ibigay ito? Ako, si Xia si Bialay ay inis na inis kay Lu Chen na hindi man lang niya nagawang magalit. Kung ibang tao, kanina pa niya ito sinampal, diretsyong dinudurog ang kausap. Ngunit ngayong tumigas na ang mga pakpak ni Lu Chen at malakas na ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban, paano niya mapapatay si Lu Chen. Ang pagbabarilin hanggang mamatay ni Lu Chen ay halos pareho. Sabihin mo, pinadala ka ng mga tao mula sa Duanlong Xianmen para ay recruit ako sa Xuanlei Sianmen, ano ang intensyon? Sabihin mo sa akin lahat ng nalalaman mo, at baka palayain nakita. Kung hindi, tumingin si Lu Chen sa tuktok ng bundok, nakita ang celestial na kulog na ngaw sa itaas at sinabing, sa tuktok ng bundok, may mga celestial thunders, ang mga low level na immortal ay hindi makayanan ang celestial thunder, at madudurog ka ng makalangit na kulog hanggang sa wala nang natira. Pareho pa rin ang sentence, wala akong kakilala sa duanlong Xianmen. Yan Men. Desidido si Sia Bialay na huwag ipagkanulo si Duan Yingjun, at mariing sinabi, may sampung immortal na tarangkahan sa Yingjo at isa sa kanila si Lei Xianmen. Ito ay konektado sa iba pang siyam na immortal na sekta. Kung papatayin mo ako, ang iba pang siyam na immortal tiyak na pananagutin ka ng mga sekta. Gaano man kalakas ang iyong kapangyarihan sa pakikipaglaban, hindi mo kayang labanan ang magkasanib na pag-atake ng sampung dakilang immortal na sekta. Tandang padamdam, sa harapan ko ay isang grupo ng mga langgam na hindi isang problema. Ngumisi si Luchen, at muling nagtanong, ano pa, kung mamatay ka, kung gayon ito ay walang halaga. Sa palagay mo ba ang ibang mga immortal na sekta ay tatayo para sa isang patay na tao? Ang mga pinuno ng Nine Great Immortal Sects ay may magandang relasyon sa ulo na ito. Kahit na mamatay ang ulo na ito, sila ay manindigan para sa ulo na ito. Sabi ni Siya Bialay na may matigas na mukha. Sa harap ni Luchen, siya rin ay walang magawa at inilagay ang kanyang sarili sa posisyon ng isang ganap na mahina. Siguradong gwapong kaaway si Luchen, ayaw niyang ipagkanulo ang kanyang amo, iyon lang ang kaya niyang gawin. Sige, tingnan ko, pagkatapos mong mamatay, hahabulin ba ako ng sampung dakilang immortal na sekta? Nang makitang si Sia ay may matatag na saloobin at tumangging magkwento tungkol sa duanlong siyanmen, alam ni Luce na mahirap maghukay ng isang bagay mula sa bibig ni Sia Bialay, kaya hinawakan niya si Sia Bialay. Awayin mo! Ngunit matagal nang pinaghandaan si Sia Bialay, nabuksan ang pangitain, at may dagdag na espadang inkanto. Sa kanyang kamay, at sinaksak niya pabalik. Ang espadang iyon ay hindi nakaharap sa mga kuko ni Lu Chen, hindi nito nakaharang ang pag-atake ni Lu Chen, ngunit direktang tumusok sa tiyan ni Lu Chen, na mamatay kasama si Lu Chen. Kamatayan sa korte, sumimangot si Lu Chen, mabilis na inikat ang kanyang kamay, at humawak pababa sa tamang oras upang suluhin ang tumataksang espada. Basag! Ang pag-agaw ni Lu Chen ay isang ordinaryong gripping force lamang, hindi ang Mia Shikuan. Ang lakas at kapangyarihan ay hindi mataas, at hindi niya lubos na mahawakan ang kapangyarihan ng espada ng kalaban. Sa halip ay tinaga siya ng engkanto na espada ng kalaban at pinagpatuloy ang pagsaksak sa kanya, Chan. Limang dragon ang lumalaban. Sa desperasyon, si Luchen ay walang oras upang indayog ang Meshiquan at agad na tinawag ang limang dragon upang lumaban at dagdagan ang kanyang lakas. Sa sandaling iyon, may tunog ng pag-awit ng dragon sa Xuanlei Xian Shan, at limang dragon veins ang nagmadaling lumabas, nakapalibot kay Luchen. Sa sandaling iyon, ang five dragon totem ay lumitaw sa mga mata ni Luchen, ang kanyang tingin ay parang kidlat. Sa sandaling iyon, lumakas ang lakas ni Lu Chen, lumakas ang kanyang aura, at agad na lumakas ang kanyang pagkakahawak. Sa sandaling iyon, ang engkanto na espada ni Siya Bialay ay umabot sa kalahating pulgada ng tiyan ni Lu Chen, at hindi na niya ito maarap. Sa sandaling iyon, nagkaroon ng sampal mula sa fairy sword, at hinawakan ito ni Lu Chen at nabasag ka agad. Ikaw, ang iyong paningin pala ay, limang dragon. Ikaw, ikaw, ikaw ikaw ba ang maalamat na inapon ng Nine Dragons? Sa sandaling iyon, tiningnan ni Sia Bialay ang limang dragon Veins sa tabi ni Lu Chen, at nakalimutan na nabali ang fairy sword, ngunit nahulog sa walang katapusang pagkabigla. Sa sandaling iyon, sa wakas ay naunawaan ni Sia Bialay kung bakit gustong panatilihin ng master si Lu Chen sa pagkabihag, at kung bakit niya pinilit si Lu Chen na magsanay ng tiyang ang void kung fu. Pagkatapos lamang niyang makita ang pangitain ni Lu ay nalaman niya ang intensyon ng master. Lumalabas na si Lu Chen ay ang inapo ng Nine Dragons. Ang mga inapo ng Nine Dragons sa mga nakaraang dinastiya ay pawang mga pag-iral na tumangay sa Fairyland na mas malakas pa kaysa sa mga superpower. Ngunit ang inapo ng Nine Dragons na hindi pa lumaki ay isang langgam pa rin na madaling patayin. Ang kanyang amo na si Duan Yingjun ay halatang ayaw pumatay ng langgam, ngunit gustong pumatay ng isang inapo ng Shamna Dragons na may isang tiyak na antas upang siya ay maging sikat sa buong Fairyland. Kabanata 2553 Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lai Dahil alam mo na ako ang inapo ng Shamna Dragons, sabihin mo kaagad sa akin ang tungkol sa Duan Lung Sian Men at ililigtas kita mula sa kamatayan. Hinawakan ni Lu Chen si Siya Bialay na parang may dalang manok, at malamig na sinabi, hiniling sa iyo ni Duan Lung na ay recruit ako sa Xuan Lei Men. Bukod sa pagsubaybay sa akin, ano ang layunin nito? Maaari akong mamatay, ngunit hindi ko ipagkakanulo ang aking Panginoon. Alam ni Siya Bialay na hindi siya ang kalaban ni Lu Chen, at alam din niya na nalalapit na ang kanyang kamatayan, kaya namutla ang kanyang mukha ngunit mas gugustuhin niyang mamatay kaysa sumuko at lubos na tapat kay Duan Yingjun. "May-ari, sino ang amo mo?" naputol ba ang tubig tanong ni Lu Chen. "Pagkatapos kong mamatay, maaaring hindi ako ipaghiganti ng aking panginoon, ngunit ang sampung dakilang immortal na sekta ay tiyak." Sabi ni Siya Bialay na may malamig na mukha. Kung papatayin siya ng dakilang elder at maging pinuno ng sekta, ito ay magiging panloob na alitan sa Xuan Lei at makikilala ng iba pang siyam na immortal na sekta na. Ang elder ay ang pinuno ng Xuan Lei, at imposibleng maghayganti para kay siya. Bialay, pero iba noong pinatay siya ni Lu Chen. Si Lu Chen ay walang prestihiyo, mababang kaharian, walang pundasyon sa Xuan Lei Xianmen, at walang susuporta sa kanya, at hindi siya makikilala ng iba pang sham na immortal na sekta. Imposibleng palitan siya bilang pinuno ng Xuan Ang pinuno ng Xuan ay pinatay, at ang sham na immortal na sekta na nagkakaisa sa isang sangay ay dapat managot. Sa oras na iyon, ang Nine Great Immortal Gates, kasama ang Xuan Immortal Gate, ay magpapadala ng hindi mabilang na malalakas na lalaki upang manghuli at pumatay kay Lu Chen, gaano man kalakas ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban, mamamatay siya. Tungkol naman sa kanyang amo, hindi siya maglakas loob na umasa ng sobra. Masyadong mataas ang level ni Duan Yingjun at mas mataas ang layunin niya para kay Lu Chen, kaya hindi siya pupunta rito para patayin si Lu Chen para lang ipaghiganti siya. Kaya, tahimik niyang pinunasan ng isang asul na singsing -sing sa kanyang daliri upang alisin ang paghihigpit dito, at mag-iiwan na sana ng mensahe sa singsing -sing na may espiritual na kahulugan, ngunit naantala ito ng bigla ang pagtaas ng lakas ni Lu Chen. Sa sandaling iyon, ang lakas ng pagkakahawak ni Lu Chen ay tumaas, ang kanyang celestial na katawan ay malapit ng sumabog, ang kanyang nararamdamang sakit ay napakasakit, ang kanyang tatlong kaluluwa ay nawala at ang kanyang pitong kaluluwa ay naglaho, at ang kanyang paghawak ay naging dahilan upang hindi niya magawang gamitin ang kanyang espiritual na kamalayan upang maitala ang tunog. Bigyan ka ng huling pagkakataon o mamatay ka kung wala kang sasabihin. Malamig na sabi ni Lu Chen. Huwag mo nang isipin. Mukhang determinado si Siya Bialay, ngunit tumugon lamang ng dalawang salita, hindi na siya binigyan ni Lu Chen ng isa pang pagkakataon, at biglang tumaas ang kanyang pagkakahawak. Boom! Wala nang oras si Sia Bialay para sumigaw, ang katawan ng engkanto ay nasalo at sumabog sa lugar, naging isang duguan na kanepi, at ang mga bagay sa kanyang katawan ay nagkalat at binaril, isa sa mga asul na singsing na may kapangyarihan ng engkanto, ay tumama sa isang batik ng dumi, at nahulog sa lupa ng tatlong beses asawa. Ang pumatay sa akin, Lu Chen ay ang sampung dakilang immortal ay maghihiganti sa akin. Isang primordial na espiritu ang nakatakas, umaatungal sa galit. Si Rain. Itinuro ni Lu Chen ang kanyang daliri, pinagputol-putol ang Yuan Shen. The matter here is settled, Xuanlei Xianmen can't stay here anymore, let's go. Casual na nilinis ni Luchen ang larangan ng digmaan, inalis ang ilang space ring, pagkatapos ay iminuwestra ang lahat sa Legion, at pagkatapos ay naglakad papunta sa likod ng gilid ng bundok ng Xuanlei. May isang lihim na daan doon, at maaari niyang tahimik na umalis sa Xuanlei Ferry Gate. paman, hindi nakita ni Luchen ang asul na singsing na nakabaon ng tatlong talampakan sa lupa. Hindi nagtagal pagkaalis ni Luchen, pinangunahan ng deputy head ang isang grupo ng mga matatanda at bumalik. Ang dahilan kung bakit sila bumalik ay dahil narinig nila ang tunog ng pag-awit ng dragon mula sa gilid ng bundok ng Xuanlei, na napakakakaiba. Wala pang dragon sa Xuanlei si Yanshan, kaya paano magkakaroon ng dragon chan? Kaya, gusto nilang bumalik at makita kung ano ang nangyari kay Siya Bialai. Gayon paman, hindi nila nakita si Sia Bialay, o si Lu Chen, kahit ang limang libong espesyal na disipulo, ni kahit isang figure. Hoy! Mayroong isang pool ng sariwang dugo dito, sirang buto at laman ay kung saan saan, at mayroon ding isang punit na thunder robe. Hindi, ang shwanlay robe na iyon ay pag-aari ng ulo, maaaring ang ulo ay pinatay. May putol na espada dito. Ito ang espada ni Master. Siguradong may away dito. Mabilis na suriin ang mga bagong mantsa ng dugo. Ang pinuno ba ng sekta o ang nakatatanda? Natuklasan ng mga matatanda ang maraming bagong bagay at medyo natarante sila. Hindi nagtagal at naging katotohanan ang kanilang pagkataranta. Sinuri nila na ang tumpok ng sariwang laman ay mula sa Siya Bialay at namatay ang kanilang pinuno. Si Siya ay pinasabog ng isang tao at ni hindi niya makita ang kanyang kaluluwa kaya dapat siya ay tuluyang mawala. Sino ang pumatay sa aking ulo ni Shuan Lei si Galit na galit ang deputy head. Wala na si Lu Chen, at gayon din ang libu-libong tao na sumunod sa kanya. Si Lu Chen ang pinakamalaking sospek. Hindi na ito hinala, at tiyak na si Lu Chen ang may gawa nito. Hanapin si Lu Chen at patayin siya para ipaghiganti ang ulo. Hindi ka bagising. Ang perverted combat power ni Lu Chen, pwede ba natin itong patayin? Para tayong pinatay. Hindi tayo makakapatay, mayroon pang siyam na immortal na sekta. Ang ating sampung immortal na sekta ay palaging may tradisyon ng pagtulong sa isa't isa. Kung ang isang immortal na sekta ay may gagawin, ang siyam na immortal na sekta ay magtutulungan sa isa't isa. Oo, hanggat ang iba pang siyam na immortal na sekta ay nagpadala ng malalakas na lalaki, bakit hindi mo kayang patayin si Luchen? Ang problema ngayon ay kailangan nating gumawa ng ebidensya na pinatay ni Lu Chen ang ulo ng sekko, kung hindi, wala tayong masasabi tungkol sa ibang immortal na sekta. Ebidensya. Saan ang galing ang ebidensya? Ang hula natin ay ang ebidensya, at ang pagkawala ni Lu Chen ang ebidensya. Sa sandaling iyon, galit na galit ang mga elder at sunod-sunod na nag-usap, walang alinlangan na itinuro ang daliri kay Lu Chen. Nang umalis sila, si Sia Bialay na lang ang natitira na nakikipag-usap kay Luchen sa gilid ng bundok. Ngayong patay na si Sia Bialay at wala na si Luchen, alam ng sino mang tanga kung sino ang gumawa nito. Nasaan ang Xuanle Immortal Ring ng Master? Nang biglang magtanong ang Deputy Head, lahat ng matatanda ay biglang natauhan at hinanap kung saan saan. Ngunit ang lahat ng matatanda ay naghanap ng mahabang panahon, ngunit hindi nila mahanap ang Xuanlei Immortal Ring, kaya lahat sila ay nataranta. Ang Xuanlei Immortal Ring ay isang kayamanan ng Xuanlei Immortal Sect, tanging ang pinuno ng Xuanlei Sect ang karapat dapat na magsuot nito, at ginagamit niya ito para utusan ang Xuanlei Immortal Sect na umakyat at pababa. Kung ang bagay na ito ay kinuha ni Luchen, ito ay kakilakilabot. Sa hinaharap, ang bagong pinuno ng Xuan ang kukuha ng posisyon. Ano ang gagamitin niya sa halip na Xuan Lei Immortal Ring? Subukan ito sa Deputy Head. Kung ang Xuan Immortal Ring ay nasa sekta pa rin, tiyak na tutugan ang lahat. Sumimangot ang Deputy Head at nagsagawa ng lihim na pamamaraan na tinawag ang Xuan Immortal Ring. Hindi alam ng maraming tao ang tungkol sa lihim na pamamaraan na ito. Tanging ang pinakamataas na antas ng mga tao sa Xuanlei Siyanmen ang nakakaalam, sa katunayan, mayroon lamang tatlong tao, si Siyabyalay, ang dakilang elder at siya. Si Siyabyalay at ang great elder ay patay na, at siya lang ang nakakaalam ng lihim na pamamaraang ito. Matapos may gowa ang lihim na pamamaraan, sa loob ng wala pang sampung paghinga, sa wakas ay tumugon ang Xuanlei Immortal Ring na nawala. Sa isang lugar ng lupa, isang asul na sing-sing ang biglang lumabas sa lupa at lumutang ng walang patutunguhan sa hangin, tulad ng isang bagay na hindi pag-aari na naghihintay ng bagong may-ari. Si Yanlei Immortal Ring. Tuwang-tuwa ang deputy head at nagmamadaling iniunat ang kanyang kamay at kinuha ang asul na sing-sing na diwata. Ang Xuanlei Fairy Ring ay iba sa ibang fairy ring. Isa itong espesyal na fairy ring na maaaring mag-iwan ng mensahe. Inilipat ng Deputy Head si Sian Yuan, pinunasan ito sa Blue Ferry Ring, binuksan ang restriction sa Ferry Ring, at talagang narinig ang huling mensahe ni Sia Bialay sa Ferry Ring. Ang pumatay sa akin, Lu Chenai, ang sampung dakilang immortal ay maghihiganti sa akin. Kabanata 2554, Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Light. Paglabas ng Xuan Lei Xian at Xuan Lei Men, pinangunahan ni Lu Chen ang mga tao sa Yingzhou. Ang iba ay walang magandang lugar na mapupuntahan noong una silang pumasok sa Immortal Realm, ngunit mayroon sila ni Lu Chen. Dan Xiu, ang pinakamalaking taga-suporta ay natural na si Dan Zhang. Para sa iba pang mga immortal na sekta sa Yingzhou, ayaw pumunta ni Lu Chen at hindi rin niya kaya. Pinamunuan niya ang buong hukbo sa Xuanlei Immortal Gate sa Yellow Immortal Realm at nagtatag din ng isang kahangahangang Special Disciple Academy na ikinagulat ng walang kamatayang mga gate sa Yingzhou. Ang mga walang kamatayang sekta na iyon ay hindi lingid sa kung ano ang nangyayari sa labas ng bintana. Alam nila ang kanyang impormasyon ng higit pa o mas kaunti at nahulaan pa nila na ang pagkamatay ni Siya Bialay ay may kaugnayan sa kanya. Magiging multo kung isasama siya at ang kanyang legion. Binugbog niya si Siya Bialay hanggang sa mamatay, at agad na dinala ang mga tao. Walang ibang tao sa gilid ng bundok ng Xuanlei, kaya imposibleng hindi siya pinaghihinalaan. Sa Yingzhou City, mayroong daan-daang milyong mga immortal, ang karamihan sa mga ito ay mga immortal na tao na bumubuo sa karamihan. Mayroon ding hindi mabilang na mga immortal ng iba pang mga lahi dito, tulad ng lahi ng espiritu, lahi ng demonyo at lahi ng ming, at maging ang lahi ng hayop. Ang apat na lahi na ito ay neutral, at mayroon silang magandang relasyon sa sangkatauhan. Pinapayagan silang pumasok sa Pongley Fairyland, at kahit na pumunta sa lungsod ng mga immortal upang magnegosyo. Sa lungsod ng Yingzhou, mayroong lahat ng uri ng tao at organisasyon, ngunit walang gate ng inkanto. Ang lahat ng Great Immortal Gates ay hindi pumapasok sa Yingzhou, ngunit itinatag sa labas ng Yingzhou, na sumasakop sa iba't ibang mga bundok ng engkanto, at hindi mahigpit na kinokontrol ng Yingzhou. Sa makatuwid, pagkatapos na akay ni Lu Chen ang karamihan sa lungsod, sila ay protektado ng mga bantay sa lungsod at napakaligtas. Sa katunayan, sa lakas ng pakikipaglaban ni Lu Chen, siya ay karaniwang itulak ang lugar ng Yingzhou sa kabuoan, at ang sampung dakilang immortal na sekta ay hindi matatakot na magsanib pwersa upang patayin sila. Gayunpaman, ang kabuoang antas ng Zealot Legion ay hindi pa umunlad, at nagsanay sila ng tiyang ang Void Kung Fu na nakakasira sa sarili. Sila ay mahina sa parehong antas at maaari lamang talunin ang mga immortal sa isang mas mababang antas. Kailangang isipin sila ni Luchen. Ayon sa kasanayan ng tiangang Boyd Kung Fu, upang labanan ang mga kaaway sa antas ng mga celestial na nilalang, ang isa ay dapat man lang makapasok sa antas ng swansayan o mas mataas. Sa mahigit limang libong miyembro ng Fanatic Legion, maliban sa ilang pangunahing miyembro na hindi nangangailangan ng maraming pagpapala sa martial arts at maaaring mapanatili ang isang tiyak na antas ng kapangyarihang panlaban, ang lakas ng pakikipaglaban ng lahat ay nabawasan na nagparamdam kay Lu Chen, sakit ng ulo. Hindi ko alam kung pinipigilan siya ng Legion o pinipigilan niya ang Legion. Ang buong legion ay nagsanay ng tiyang ang Void Kung Fu, at sa loob ng maikling panahon, ang kanilang kaharian ay mabilis na umangat. Kahit na ang kanilang combat power ay isang antas na mas mababa, halos hindi nila kayang labanan ang mga unang immortal sa lupa. Sa paghusga mula sa oras na kailangan upang makapasok sa immortal realm, ang pagkakaroon ng ganoong mataas na antas ng lakas ay hindi nangangahulugan na pigilan siya. Ngunit ang kanyang mga kaaway ay palaging napakalakas at sila ay madalas na mas mataas kaysa sa isang malaking kaharian o kahit na ilang malalaking kaharian. Ang mga miyembro ng legion ay hindi mga inapo ni Julong kaya normal lang na hindi sila makasabay sa kanyang ritmo. Kaya naman, umaasa siyang makakahanap ng paraan para maayos ang mga martial art areas na nasira ng tiyangang Void Kung Fu, upang hindi lamang masanay ng mga kapatid ng legend ng Tiangang Void Kung Fu, kundi mapanatili din ang kanilang orihinal na kapangyarihang labanan. Ngunit ang pamamaraang ito ay wala sa kanyang memoria, at hindi niya alam kung saan ito hahanapin. Kinailangan kong pumunta sa Danzao upang subukan ang kanyang kapalaran. Kung ang Danzang ay may ganitong paraan, ito ay bubuo. Sa Yingzhou, ang daw ng Alchemy ay isang sangay ng sekta, at si Sect Master Bai ay lumabas upang personal na makilala si Lu Chen. Si Lu Chen ay isang third rank alchemy, ang parehong rango ng Sect Master Bai, kaya natural na hindi pababayaan ni Sect Master Bai si Lu Chen. Higit pa rito, sa pagtatasa ng elixir, nanalo si Lu Chen ng karangalan para sa sangay ng Yingzhou. Mas nagustuhan ni Sect Master Bai si Lu Chen at nasiyahan ang mga kinakailangan ni Lu Chen hanggat maaari. Kahit na nagdala si Lu Chen ng limang libong sundalo mula sa Legion, sinubukan niya ang lahat para pangalagaan ito. Nang hindi nilalabag ang mga patakaran ng Danzong, kinuha niya ang buong panatikong hukbo. Katulad sa maliit na branch ng Danzong, inilagay ni Sect Master Bai ang Legion ni Lu Chen sa labas ng malaking branch at hindi pinapasok ang Fanatic Legion sa malaking branch. May isang maliit na bundok sa likod sa defensong, na kadalasang walang nakatira, ngunit ginagamit lamang ito upang magtanim ng ilang mga immortal na gamot, at ito ay nagkataong ipinasa sa hukbo ni Luchen upang manirahan. Bagamat hindi kalakihan ang likod ng bundok, ito ay higit pa sa sapat upang ma-accommodate ang mahigit limang libong katao. Ang Fanatic Legion ay nagtayo ng mga tolde sa likod ng bundok at hindi nagtagal ay nanirahan dito. Kahit na ang walang kamatayang enerhiya ng Haoshan ay hindi kasing ganda ng Xuanlei Xian Shan, hindi ito mababa sa ibang mga lugar. Tiyak na walang problema ang magbigay ng mga panatikong legion para sa paglilinang, ngunit ang konsentrasyon ng walang kamatayang enerhiya ay hindi mataas, at ang bilis ng paglilinang ay mas mabagal. Kung tutusin, napaka normal na magpractice ng mabagal sa Fairyland. Pagkatapos ng lahat, hindi lahat ng lugar ay may napakalakas na immortal na enerhiya, kahit na ang immortal na sekta. Kung gusto mong magsanay sa isang lugar na may mataas na immortalidad, hindi ito dapat sa lungsod ng Yingzhou. Mabagal lang ang makikita mo sa labas. Mahusay ang pakikitungo ni Sect Master Bai kay Lu Chen, at gusto niyang si Lu Chen ang maging Vice Sect Master ng Yingzhou Great Branch Sect, ngunit tinanggihan ni Lu Chen. Anong uri ng Deputy Suzrain? hindi yan nagnenegosyo ng maayos. Mas gugustuhin pa ni Lucha na magsanay sa parang engkanto sa likod na bundok kaysa magaksaya ng oras sa pagiging isang deputy susrain. Nag-order si Lucha ng malaking halaga ng immortal na gamot mula sa Bizam, pati na rin ang isang batch ng fourth order immortal beast pills, at bumalik sa likod ng bundok. Ang kabuoang kaharian ng Fanatical Legion ay umabot na sa isang mataas na antas, at ang tiyang ang Void Kung Fu ay mabilis na itinaas ang mga ito, at naabot na nila ang rurok ng Earth Immortal. Hindi magtatagal at malalampasan ng magkapatid ang mga celestial na nilalang at kakailanganin nila ng maraming Jishuan Elixir support sa oras na iyon. Kailangang maghanda ng maaga si Luchen. Ang sekta ng Dauphin ay may mga Walang kamatayang gamot at pang-apat na order na walang kamatayang beast pill, kaya natural na hindi nila ito pakakawalan. Ang paglilinang sa teritoryo ng dakilang sangay ng Yingzhou, syempre, ay hindi maaabala. Ang sino mang maglakas loob na manggulo sa lugar ng mga danzang ay tiyak na magugutom at maghahanap ng kamatayan. Ang Yingzhou ay hindi zashao, at ang walang kamatayang sekta dito ay hindi partikular na makapangyarihan. Walang gano'ng super immortal bilang Duansholio at walang ninuno na si Duanlong bilang isang tagapagtaguyod na hindi kayang pukawin ang dao ng alchemy. Pagkalipas ng tatlong buwan, ang huling sundalo ng Fanatical Legion ay nakapasok sa Heavenly Wonderland. Simula noon, ang Fanatic Legion ay ganap ng naging Celestial Legion. Ang mundo ay mahiwaga at dilaw at ang mga immortal ay ang pinakamalaking watershed, ngunit isa ring malaking hadlang na hindi madaling lampasan. Kung hindi, hindi aabutin ng higit sa tatlong buwan para makalusot ang limang libong legioner na nagsanay ng tiyang ang Void Kung Fu. Bukod dito, ang walang kamatayang enerhiya dito ay hindi kasing ganda ng Xuan Lei si kaya ang bilis ng paglilinang ay natural na hindi kasing bilis ng dati. Dahil ang immortal na enerhiya sa Sian Lei Cave ay natuyo, si Lu Chen ay walang high concentration at high purity na immortal na enerhiya na nasisipsip, kaya ang bilis ng kanyang cultivation ay bumagal din, at ang mabilis na pag-unlad ng realm tulad ng dati ay wala na. Sa tatlong buwang ito, si Luchen ay nakalusot lamang sa isang maliit na kaharian, ang gitnang yugto ng Immortal. Kung ikukumpara sa dating bilis ng pagpapabuti sa Sian Lake Cave, ito ay mas mabagal, ngunit ito ay isang magandang bagay pa rin na magkaroon ng pagpapabuti, ito ay mas mahusay kaysa sa wala. Bagaman ito ay isang pambihirang tagumpay lamang sa isang maliit na larangan, ang lakas nito ay bumuti ng husto, at ang lakas ng pakikipaglaban nito ay tumaas sa mas mataas na antas. Pinlano ni Lu Chen na manatili sa pag-iisa hanggang sa makalusot siya sa Xuansayan, at pagkatapos ay umalis sa Yingzhou upang magsanay sa mas mataas na lugar. Ngunit sa sandaling ito, biglang tumakbo si Sect Master Bai at sinabi kay Lu Chen ang magandang balita. Ang Immortal Heart Secret Realm ay hindi pa nabubuksan sa loob ng libu-libong taon, ngunit ngayon ay bigla itong sumabog ng isang malakas na immortal na enerhiya, na nangangahulugang malapit na itong mabuksan. Ito ay isang lihim na kaharian na bihirang buksan, at ang oras ng pagbubukas ay hindi regular. Minsan ito ay binubuksan minsan sa sampu-sampung milyon, at kung minsan ay binubuksan ito minsan sa sampu-sampung libong taon. Kung sino ang makakahabol ay swerte. Napakaraming pagkakataon sa Fairy Heart Secret Realm, ang pagkakataon ay hindi dapat palampasin at ang pagkakataon ay hindi nababalik pa. Kabanata 2555 Supreme Cultivation Secret Offer Moving Lai Sino ba ang hindi gustong pumasok sa isang lihim na kaharian na may napakaraming pagkakataon? Nakikinig sa paglalarawan ni Sect Master Bai tungkol sa mga pakinabang ng Fairy Heart Secret Realm, nagtanong si Lu Chen sa kanyang puso, kung ang lahat ng immortal sa buong Fairy Realm ay nakatambak, dapat mayroong kasing daming immortal sa Secret Realm. Naaga din sa isang iglap ang kanyang mga pagkakataon. Panipi, masyado kang nag-aalala, ang katotohanan ay hindi kasing seryoso ng iniisip mo. Ang Immortal Heart Secret Realm ay may mga hadlang sa pagpasok, hindi lahat ay makapasok, mga anghel lamang ang makapasok. Kung ikaw ay mas mataas o mas mababa kaysa sa isang diwata, huwag mo nang isipin ang pagpasok. Makatitig ka lang sa bakana ng lihim na kaharian. Ang pinakamahalagang bagay ay ang Immortal Heart Secret Realm ay nasa loob ng lungsod ng Yingzhou. Ngayon ay kumilos na ang Gobyerno ng Yingzhou, at ang mga disipulo lamang ng immortal na sekta sa Yingzhou ang pinapayagang pumasok. Ang mga walang kamatayang sekta ng ibang mga estado ay hindi dapat pumunta ka dito para umani ng mga benepisyo. Maliban sa immortal sect, parehong sina Danzong at Shangzong ay karapat dapat na makapasok sa secret realm. Hanggat sila ay kabilang sa dakilang sangay ng ating Yingzhou Pildao sect, lahat ng immortal ay maaaring makapasok. Paliwanag ni Sect Master Bai. Oh, lahat ng mga ferry gate sa Yingjo. Natigilan si Lu Chen saglit pagkatapos ay nagtanong ng nakangiti, so lahat ng nangungunang sampung immortal na sekta sa Yingjo ay nagtipon na. Ito ay hindi maiiwasan. Ang nangungunang sampung immortal na sekta ay nagel inang ng pinakamaraming immortal para sa Yingjo. Masasabing sila ang pangunahing pinagmumula ng mga talento para sa Yingjo at may pinakamaraming naiambag sa Yingjo. Ang iba pang maliliit at katamtamang immortal na mga sekta ay malayong malayo. Masasabing sa tuwing bubuksan ang Fairy Heart Secret Realm, ang pangunahing puwersang pumapasok sa Secret Realm para maghanap ng mga pagkakataon ay ang nangungunang sampung Fairy Gate. Sabi ni Sect Master Bai, ang nangungunang sampung Immortal na Gate ay pumapasok lahat sa Immortal Heart Secret Realm, at kung papasok ako, maaaring napakasigla nito. Ngumiti si Lu Chen. Siyempre masigla, Nabalitaan ko na pinatay mo ang pinuno ng Xuanlei Immortal Sect at nagalit ang Ten Great Immortal Sects. Ang Ten Great Immortal Gates ay naglabas ng utos sa iyo ng pagpatay, sa tuwing makikita kanila, nila, kukunin nila ang iyong ulo. Ngunit ikaw ay naglilinang sa defense zone. Kahit anong utos ang ibigay ng nangungunang sampung immortal na sekta, hindi sila nang ahas na pumunta sa lugar ni Danzao upang kumilos ng walang ingat, maliban kung ang kanilang mga immortal na sekta ay hindi gustong mabuhay. Sinulyapan ni Sect Master Bai si Luchen, pagkatapos ay sinabing nakangiti, natatakot ka ba na kapag pumasok ka sa lihim na kaharian, ikaw ay hahabulin ng sampung dakilang immortal na sekta, tapos mamatay sa Secret Realm. Oo, oo takot na takot ako, takot na takot. Talagang sinabi iyon ni Luchen, tinutokso si Sect Master Bai ng ganito, ngunit hindi niya inaasahan na seryosohin ito ni Sect Master Bai. Huwag kang matakot. Nakapagayos na ako para sa iyo. Isasama ko ang apat na major guards ng Great Branch Sect. Naniniwala akong walang mag-iisip sa iyo. Ang apat na pangunahing gwardiya ay hindi lamang malakas sa labanan, kundi pati na rin ang mga personal na gwardiya ng Susrein. Kilala rin sila sa Yingzhou. Para sa kapakanan ng Susrein, ang nangungunang sampung immortal na sekta sa pangkalahatan ay hindi nang ahas na kumilos ng padalos-dalos. Kung maglakas loob silang salakay ng apat na gwardya, sasampalin nito ang susrein sa mukha. Ang elixir ng nangungunang sampung immortal na sekta ay binili lahat mula sa malaking sangay ng Yingzhou. Pangunahing ginagamit ng sektang ito ang elixir para ipaghiganti sila at maipit ang kanilang mga leeg para gaman ang pakiramdam nila. Sabi ni Sect Master Bai, ang mga bantay ng Defensong, iyon ay, ang martial arts sa loob ng Danzang ay dapat ding danshio. Iyon ay dual cultivation ng alchemy at martial arts. Pagtuon sa martial arts, pagkuhan ng alchemy bilang pangalawa at kahit na hindi na nagsasanay ng alchemy. Ang mga gwardya, gwardya, at tagapag-alaga ni Danzaong ay nasa parehong modelo. Lahat sila ay dansiyo na opisyal na naka sa Danzaong. Ang mga ito ay nilinang ng mahusay na mga mapagkukunan ng danzam ngunit sila ay kinokontrol at pinigilan ni danzam. Sa paglilingkod sa Danzang, pinapayagan sila ni Danzang na magsanay ng parehong alchemy at martial arts. Tuldok, ang non-staff dole. Cultivation ng alchemy at martial arts tulad ni Lu Chen ay hindi nilinang ng mga mapagkukunan ng Danzang, ni kontrolado ni Danzang, ni naglilingkod sa Danzang, kaya hindi tinatanggap ni Danzang ang naturang double cultivation ng Danwo. May double standards din si Danzang. Para naman sa fairy robe. Kapag naisuot ito ni Lu Chen, isa itong anting-anting. Kung ang nangungunang sampung immortal na sekta ay walang nilalagnat na utak, hindi sila mga ngahas na hawakan si Lu Chen. Ngunit ang pagsusuot ng alchemy robe ay kumakatawan sa purong alchemy, kaya huwag pumasok sa Fairy Heart Secret Realm. Ang isang purong alchemy cultivator ay tumutoon sa alchemy, hindi nagsasanay ng martial arts, at hindi mag-aaksayan ng oras at lakas sa martial arts. Kahit na ang isang purong alchemy cultivator ay may larangan ng martial arts, ito ay dahil sa pangangailangan para sa alchemy cultivation at ito ay nakasalansan ng maraming mapagkukunan. Ito ay may maliit na kapangyarihang panlaban na pag-uusapan at hindi nangangailangan ng kapangyarihang panlaban. At ang pagkakataon ng lihim na kaharian ay halos nabibilang sa martial arts at walang tinalaman sa alchemy kaya ano ang silbi ng alchemy. Matagal nang itinakda ni Dan Zhang na hindi papasok si Danxio sa lihim na kaharian at hindi makikipagkumpetensya sa Waxio para sa mga pagkakataon upang maiwasan ang kawalang kasiyahan sa mga mandirigma sa mundo. Kung dumaan si Luce na nakasuot ng immortal na robe, kahit na hindi siya mapigilan ni Set Master Bai, haharingin siya ng mga bantay ng Yingjo Mansion sa pasukan ng Secret Realm at hindi siya papayagang pumasok. Walang silbi kung sinamantala ni Lu Chen ang butas at magsuot ng iba pang robe para makapasok sa secret realm, ngunit magsuot ng fairy robe sa secret realm. Kung hindi papasok si Dan Shiyu sa lihim na kaharian, kung lilito si Dan Shiyu sa lihim na kaharian, hindi ito makikilala, at ituturing pa itong pagdaraya. Sa panahong iyon, ang mga dapat bugbugin at ang dapat patayin ay hindi paprotektahan ni Dan Zhao at hindi rin sila mananagot. Sa makatuwid, kung papasok si Lu Chen sa Lihim na Kaharian, dapat siyang pumasok bilang isang mandirigma at hindi tatangkilikin ang anumang espesyal na pagtrato mula kay Dan Shio. Sa Lihim na Kaharian, walang sino man ang mga siwa, at madalas walang nakakaalam kung ano ang nangyayari. Tungkol sa pag-aayos ni Set Master Bai, may ibang opinyon si Lu Chen at sinabing, kung ang sampung Great Immortal Gates ay ilipat ang apat na gwardya at papatayin tayong lahat para patahimikan sila, sino ang makakaalam na ginawa nila ito? Sapat na para malaman ng susrain. No proof na kailangan. Sa oras na iyon, sasira agad ng susrain ang kanilang mga leeg para hindi na sila makabili ng elixir para makapagsanay. Sabi ni Seth Master Bai, paano kung hindi sila natatakot na makaalis ka? Tanong pabalik ni Lu Chen. Dahil, kahit na pumasok sa Secret Realm ang apat na Major Guards, Ordinary Warrior lang sila at hindi pinuprotektahan ni Dan Zong. Kung walang proteksyon ni Dan Zang, umaasa sa Bai Zong lamang, mapoprotektahan ba ito? Kung ang nangungunang sampung immortal na sekta ay hindi magbibigay ng mukha kay Sect Master Bai, maaari pa rin nilang patayin ang mga ito, ngunit kapag ang lahat ay patay na, ano ang silbi ng makaalis sa leeg ng elixir ng iba? Higit pa rito, hindi ka makakapit sa leeg ng isang tao ng matagal, at kailangan mo pa rin bumitaw sa huli. Kung hindi, kung aakyat sila upang gumawa ng gulo, hanggat ang gulo ay umabot sa Dansian Palace sa Zoshau, ikaw, Seth Master Bai, ay kailangang masunurin na umamin. Ito, sa sandaling iyon, hindi mix si Seth Master Bai, at biglang nalaman na may malaking buta sa kanyang pagkakaayos. Sobrang pagmamalabis lang sa sariling impluensya at, Ni na maliit ang kakayahan ng iba. Gaya ng sinabi ni Lu Chen, kapag ang nangungunang sampung immortal na sekta ay hindi nagbigay ng mukha sa kanya at nagsimulang patayin siya ng direkta, magiging walang silbi para sa kanya na may pizza hinaharap at mawawala rin ang kahulugan nito. Kung gusto ng apat na guard na pumasok sa secret realm para maghanap ng mga pagkakataon, mag-isa ka. Huwag mo akong bodyguard. Hindi ko kailangan ng bodyguard. Sabi ni Lu Chen, well... Okay lang kung hindi ka pumunta dot at list ligtas sa defense zone. Napabuntong hininga si Sect Master Bai. Sino bang may sabing hindi ako pupunta? Nakita ni Luche na mali ang pagkakaintindi ni Sect Master Bai, kaya't muli niyang sinabi, pagpasok sa lihim na kaharian at naghahanap ng mga pagkakataon, magiging tanga ako na hindi pumunta, tiyak na pupunta ako. Nasa kalagitnaan ka pa lang ng Celestial Immortal, at nang walang ibang proteksyon, hindi ka natatakot na ang sampung dakilang Immortal na sekta ay sasamantalahin ang pagkakataon na salakayin ka. Sabi ni Sect Master Bai, Hindi ako natatakot sa nangungunang sampung Immortal na sekta, natatakot lang ako na pagkatapos na makapasok sa Fairy Heart Secret Realm, ay makita kong wala akong pagkakataon na gusto ko, at ang aking ginintuang oras sa pagsasanay ay masayang. Sabi ni Lu Chen kambanata 2556 supreme cultivation secret offer moving lie anong opportunity ang gusto mo tanong pabalik ni sect master bai malaking pagkakataon sabi ni lu chen kalimutan ang tungkol sa mga ordinaryong henyo at kayamanan maliit na pagkakataon iyon hindi sila gusto ni lu chen tanging kapag mayroong isang bagay upang mapabuti ang kapangyarihan ng labanan maaari itong ituring na isang mahusay na pagkakataon Halimbawa, ang bagong supernatural na kapangyarihan na nakuha ni Lu Chen sa Yaohe ay isang magandang pagkakataon. Makakasiguro ka na sa tuwing bubuksan ang Fairy Heart Secret Realm, may malaking pagkakataon. Muling sinabi ni Sect Master Bai, ngunit ang mga magagandang pagkakataon ay mahirap hanapin. Ang mga ito ay mga bagay na maaari lamang makaharap ngunit hindi mahahanap. Ang lahat ay nakasalalay sa swerte. Naging maswerte ako. Ngumiti si Lu Chen, at muling nagtanong, kailan magbubukas ang Fairy Heart Secret Realm? Ngayon lang, muling sinabi ni Bai Zongzo, ayon sa nakaraang pagsasanay ng lihim na kaharian ng puso ng diwata, kapag nagsimulang lumabas ang enerhiya ng diwata, magbubukas ang pasukan pagkatapos ng tatlong oras. Ngunit ang oras ng pagbubukas ng pasukan ay napakaikli, isang oras lamang kung pinakamabuting makarating doon ng maaga. Tandang padamdam panipi. Saan ang pasukan sa Immortal Heart Secret Realm? Tanong ni Lu Chen. Nasa likod bahay ng Yingzhou Mansion. Ang Yingzhou Mansion ay espesyal na itinayo doon para bantayan ang pasukan. Saglit na nag-isip si Sect Master Bai, at pagkatapos ay nagsabi, talagang hindi ka natatakot sa mga salita ng sampung dakilang immortal na sekta. Pumunta ka at pumili ng siyam na raang tao, at dadalhin kita doon. Ngunit pagkatapos mong pumasok, ikaw mawawala ang proteksyon ni Danzam. Kailangan mong pag-isipan ito. Bakit ka pumili ng siyam na raang tao? Tanong pabalik ni Lu Chen. Noong nakaraan, napakaraming tao ang pumapasok sa Immortal Heart Secret Realm at marami ring patay na tao. Upang mabawasan ang mga hindi kinakailangang pagkamatay, nagpatupad lang ng quota system ang Yingzhou Prefecture at pinapayagan lamang ang isang libong tao na makapasok sa bawat gate ng Inkanto. Muling sinabi ni Sect Master Bai, mayroon din kaming isang libong kota para sa defense zone. Mayroong halos isang daang gwardya sa gilid ng defense zone na gustong pumasok at ang natitirang siyam na raan na lugar ay para sa iyo lahat. Gusto kong makapasok, ngunit ang aking mga tao ay hindi. Kailangang pumasok, hayaan ang siyam na raang lugar. Pagkatapos mag-isip sandali, gumawa silo ng ganoong desisyon. Sa Fanatical Legion, maliban sa mga pangunahing miyembro, ang iba pang limang libong mandirigma ay palaging kumikilos sa kabuuan na naghahati sa siyam na raang katao na hindi umaayon sa estilo ng Legion. Kung talagang gusto niyang pumili ng siyam na raang tao para makapasok sa Secret Realm, hindi alam ni Lu Chen kung paano sila pipiliin. Isang libong mga healer sa larangan ng digmaan, isang libong Spirit Clan Archery Cultivator, at tatlong libong hardcore melee fighter, kahit paano mo piliin, hindi sila kompleto at kahit paano mo piliin, hindi sila angkop. Ang pinakamahalagang bagay ay ang nangungunang sampung immortal na sekta ay naghahanap din ng mga pagkakataon sa Fairy Heart Secret Realm. Ang bawat immortal na sekta ay may isang libong lugar, sa kabuuan ay sampung libong katao. Karamihan sa sampung libong celestial na nilalang ay tunay na mga disipulo ng iba't ibang immortal na sekta, at ang ilan ay mga master ng immortal na mga sekta. Sa oras na iyon, kung gusto ng sampung libong Diyos na habulin at patayin siya, si Lu Chen, ito ay magiging isang nakakayanan ng lupa at matagal na labanan, at maaari pa itong magsimula sa pagpasok sa lihim na kaharian at labanan hanggang sa labas ng lihim na kaharian. Gayunpaman, ang Fanatic Legion ay nagsagawa ng tiyangang Void Kung Fu. Bagamat lahat sila ay nakalusot sa Heavenly Immortal Realm, ang kanilang combat power ay bumaba sa mas mababang level, at sila ay natalo sa parehong level. Sa makatuwid, ang Panatikong Legion ay walang kaharian at walang katumbas na kapangyarihang labanan, kaya hindi ito angkop para sa pagpasok sa lihim na kaharian ng puso ng diwata. Kahit nadalhin ni Luchen ang buong Legion, ito ay magiging isang drag sa mga kapatid ng Legion. Kung hahabulin ng sampung dakilang immortal na sekta si Lu Chen, tiyak na hahabulin din nila ang mga tao ni Lu Chen. Sa oras na iyon, si Lu Chen ay magkakaroon ng isa laban sa sampung libo. Kung may aksidente man at hindi maasikaso ang Legion, magkakaroon ng malaking gulo. Karamihan sa mga kapatid sa Legion ay walang kapangyarihang panlaban ng mga Diyos, at wala silang espesyal na pader ng labanan para labanan ang kapangyarihan ng mga Diyos, at ang matabang dragon ay walang magandang kalasag para protektahan ang Legion. Sa loob ng mahabang panahon, hindi tinanggap ni Luchen ang pagbagsak ng isang tao sa Legion, pati na ang pagtanggap sa pagkalipol ng Legion. Hindi pa banggitin ang siyam na raan na lugar, kahit na limang libo na lugar ang ibinigay, hindi niya dadalhin ang Legion sa Immortal Heart Secret Realm. Kung siya lang ang papasok sa lihim na kaharian, sa kanyang lakas at kayamanan, kaya niyang patayin ang sampung dakilang immortal na sekta. Mag-isa ka, hindi ba't magandang magdala pa ng siyam na raang tao? Magdala ng isa pang tao, ang isa pang tao ay maghahanap ng mga pagkakataon, at dagdagan ang pagkakataong makahanap ng mga pagkakataon. Dinilat ni Sect Master Bai ang kanyang mga mata, nagulat sa desisyon ni Lu Chen. Ang iba ay nagsusumikap na magdala ng mas maraming tao at makahanap ng higit pang mga pagkakataon. Sa kabutihang palad, si Lu Chen, ang ilang mga tao ay hindi kumukuha nito, at kung may pagkakataon, siya ay talagang kumbinsido. Ayoko ng mga taong hindi ako kayang patayin mula sa 10 Great Immortal Gates, ngunit ituro ang kanilang daliri sa akin. Pumiling si Lu Chen, at sinabing muli, higit pa rito, kailangan ko lang maghanap ng mga pagkakataon. Ang swerte ko ay palaging maganda, at makakahanap ako ng magagandang pagkakataon ng mag-isa. Hindi ko hahayaan ang aking mga tao na makipagsapalaran sa akin. Panipi, bahala ka, tumango si Sek Master Bai, pagkatapos ay tumalikod at umalis, nag-iwan ng isang pangungusap, ang mga bantay ay. Nagtitipon sa tarangkahan ng Emperor Dance Hall at hihintayin kita doon mangyaring pumunta rito sa lalong madaling panahon. Hinanap ni Chen sina Warner at Mungyok, sinabi sa kanila ang ilang bagay at pagkatapos ay pumunta sa Dandy Hall na mag-isa. Sa harap ng Dandy Hall, tinipon na ni Sect Master Bai ang mga bantay ng Great Branch Sect at mayroon talagang siyam na raan at siyam na putsyam na gwardya, na lahat ay mga immortal na langit, at bawat isa sa kanila ay gustong pumasok sa lihim na kaharian ng puso ng diwata. Sobra! Di ba sabi mo daan-daang lang ang pumapasok sa secret realm? Bakit biglang lumitaw ang libu-libong tao? Nagulat si Chen nang makita ang napakaraming gwardya. Kasama ka, eksaktong isang libong tao, na puno na ang kota. Ngumiti si Bai at sinabing, espesyal akong nagreserba ng siyam na raan at isa na kota para sa iyo, ngunit hindi ka nagdadala ng sinuman, ang siyam na raan na kota huwag mong sayangin ito. Medyo marami ang mga bantay sa sekta ng aking sangay, lahat sila ay mga anghel, at ngayon ay may mga kota, natural. Upang puna ng mga tao. Panipi. Pagkatapos ng lahat, pinangunahan ni Sect Master Bai ang mga tao upang umalis at dumiretso sa Yingjo Mansion. Ang likod bahay ng Yingjo Mansion ay isang napakalaking hardin, sapat na malaki upang tumanggap ng daan-daang libong tao. Sa loob at labas ng hardin, sa langit man o sa lupa, mayroong malaking bilang ng mga gwardya ng gobyerno ng Yingjo na nakatalaga at mahigpit ang depensa. Dumating na ang lahat ng tao mula sa lahat ng walang kamatayang sekta, at ang hardin sa likod bahay ay masikip, lahat ay nakatayo sa paligid ng matayog na batuhan. At sa rock carry na iyon, mayroong isang malaking vertical crack na bitik mula sa gitna ng rock carry hanggang sa ibaba at isang makapal na enerhiya ng diwata ang lumabas mula dito. Iyon ang pasukan sa Immortal Heart Secret Realm na hindi pa nabubuksan. Dumating na ang mga tao mula sa branch ng Dawn ng Alchemy at personal na dumating si Sect Master Bai. Nagkaroon ng malakas na sigaw mula kay Fu Wei at ang mga tao ay nagmamadaling umiwas, sunod-sunod na nagbigay daan. Sa mga disipulo ng Immortal Set sa eksena, ang martial arts ni Danzang ay wala at hindi sila nagsusuot ng pill robe kaya wala silang pinagkaiba sa kanila sa labas. Ngunit ang Sect Master Bai ay isang purong alchemist at isang third rank alchemy kaya kailangan ko siyang igalang. Pinangunahan ni Sect Master Bai ang karamihan sa mga tao at si Lu Chen ay nasa likod lamang ni Sect Master Bai nakikihalo sa isang grupo ng mga sect guard. Lu Chen Biglang may lumabas sa crowd, tinuro si Lu Chen at galit na sumigaw, "Nagrebelde ka mula sa Xuan Lei Xianmen, patayin mo ako sa ulo ni Xuan Lei at tumakas mula sa Xianmen. How dare you come to Shanks and Secret Realm?" Ang taong iyon ay isang elder mula sa Xuan Lei Xianmen na dating siya Yabyalai. "Lahat, siya si Lu Chen, pakihanap siya." Sa oras na ito, lumabas din ang deputy head ng Xuan Lei Immortal Sect, itinuro si Lu Chen at sinabi sa iba pang siyam na immortal na sekta. Kabanata 2557 Supreme Cultivation Secret Offer Moving Lai Ang mga tao mula sa Nine Great Immortal Sects ay tumitig kay Lu Chen na may galit sa kanilang mga mata, ngunit hindi sila sumabog sa mismong lugar. Bagamat inakusahan ng matataas na opisyal ng Xuan Lei si Yan Men si Lu Chen, hindi sila naglakas loob na manggulo, at hindi sila dapat manggulo sa okasyong ito. Ito ang Yingzhou Mansion, hindi sa ibang lugar. Ang Panginoon ng Yingjo Mansion ay napakalakas, kaya hindi ito isang bagay na kaya nilang masaktan. Higit pa rito, miyembro pa rin si Lu Chen ng sekta ng alchemy, kaya hindi sila nang ahas na harapin si Lu Chen sa harap ni Sect Master Gan, maliban kung gusto nilang mapuksan ng sekta ng alchemy. Kung gusto nilang patayin si Lu Chen, kailangan nilang iwasan ang mga kondisyon ng protection ni Dan Zhang para kay Lu Chen. Si Lu Chen ay hindi isang purong alchemy cultivator. Siya ay karaniwang hindi nagsusuot ng alchemy robe kapag siya ay naglalakbay sa labas at kahit na nakikilahok sa martial arts affairs. Ang mga bagay na ito ay hindi protektado ng sekta ng alchemy kaya marami pa silang pagkakataon at hindi sila nagmamadali. Ano ang tahasang ginawa ni Lu dito? Nang makita ang aura ng kawalang interes ni Lu Chen sa lahat ng nabubuhay na nilalang, na parang hindi niya binigyang pansin ang kanilang namungunang sampung immortal na sekta, hindi na kailangang hulaan, tiyak na naghahanap siya ng mga pagkakataon sa lihim na kaharian ng puso ng diwata. Hanggat papasok si Lu Chen sa lihim na kaharian, maaari nilang patayin si Lu Chen kahit na gusto nila. Ang pagbabago ng Swanley Immortal Gate ay may sarili nitong sham na dakilang Immortal Gate, at ang iba pang maliliit na Immortal Gate ay may limitadong lakas. Natural, magandang panoorin ang kaguluhan, at walang gustong makisali. Ang mga gawain ng Immortal Sect ay lulutasin ng Immortal Sect at ang Palace Master ng Yingjo ay hindi sasali. Siya lamang ang may pananagutan sa utos sa lugar ng Yingjo at sa pagtatanggol laban sa panliligalig ng angkan ng demonyo. Ang ulo ng Lei ay ang rurok ng mga immortal. Ikaw ay ilang mga kaharian na mas mababa kaysa sa iba. Paano mo nagawang patayin sila? Tanong ni Sect Master Gan kay Lu Chen sa mahinang boses habang naglalakad siya. Sabi ko na frame at naka-frame ako, naniniwala ka ba? Tumigil si Lu Chen sa pagsasalita, ngunit nagtanong ng may retorika. Sulat. Walang pakialam na tumango si Sect Master Gan, at sinabing, ang aming sekta ng Dauphin ay hindi interesado sa mga gawain ng immortal na sekta, kahit napatayin mo ang lahat ng mga pinuno ng nangungunang sampung sekta, wala itong epekto sa sekta, hanggat ikaw don't wear red robes to act. Panipi, martial arts ang focus ko. Tiyak na hindi ako makakapagsuot ng red robe kapag sumali ako sa martial arts kung hindi ay nagpadala ang dansek na huhulihin ako. Ngumiti si Lu Chen. Sa tingin ko ang nangungunang sampung immortal na sekta ay may malaking sama ng loob sa iyo. Kapag pumasok ka sa lihim na kaharian, tiyak na sasalakayin ka nila. Malalagay ka sa panganib. You are optimistic about Danzam. You should not have any accidents, otherwise hindi ko maipaliwanag kay Danzam. Nag-isip sandali si Sect Master Gan, at pagkatapos ay nagsabi, Bueno, sasabihin ko sa mga gwardya na huwag maghanap ng mga pagkakataon, at hayaan silang sundan ka at gawin ang kanilang makakaya upang protektahan ka. Huwag! Hindi nila ako sinusundan, hinayaan mo silang makahanap ng mga pagkakataon at gumawa ng isang kapalaran. Madali para sa akin na gumalaw mag-isa. Kaya kung harapin ang nangungunang sampung immortal na sekta. Masyadong maraming tao ang magiging pabigat. Tumanggi si Lu Chen. Ano? Natigilan sandali si Sect Master Gan, at pagkatapos ay nagsabi, Sampung dakilang immortal na sekta, sampung libong immortal, balak mong labanan ang sampung libo. Mabilis ako, hindi nila maabutin, balak kong umikot kasama sila. Ngumiti si Lu Chen, at sinabing, maliban kung hindi makakalipad ang Immortal Heart Secret Realm, walang paraan. You're half right. May immortal ban sa immortal heart secret realm, kaya hindi ka talaga makakalipad. Umiling si Sect Master Gan, at biglang may nakatiklop na balat ng hayop sa kanyang kamay, at pinalamanan niya ito kay Luchen, ito ang mapa ng Immortal Heart Secret Realm. Dapat mong pag-aralan itong mabuti at kabisaduhin ang lupain ng lihim na kaharian, kung hindi ay magduruso ka kapag nakikitungo sa sampung dakilang immortal na sekta. Nang, tuwang-tuwa si Luchen, mabilis niyang tinanggap ang mapa, at binuksan ito upang makita. Pagkatapos ng isang stick ng insenso, mas maraming immortal na enerhiya ang lumabas mula sa mga bitek sa rock carry, at kahit na walang kamatayang ambon ay lumitaw. Dumadagin dong. May malakas na ingay ng pag-ikot mula sa lamet na iyon na tuloy-tuloy at walang katapusan. Kaagad pagkatapos, nagsimulang lumaki ang bitek tulad ng isang pintong bato na natatakpan ng alikabok sa loob ng libu-libong taon dahan daang bumuka sa ilalim ng pagkilos ng isang puwersa. Bukas ang Immortal Heart Secret Realm at ang pasukan ay lamang bukas ng isang oras. Ang mga immortal magmadali at pumasok. Ang lahat ng walang kamatayang sekta ay dapat maglaan ng maraming lugar, at huwag pumasok ng higit sa isa, kung hindi, huwag sisihin ang bahay sa pagiging walang utang na loob. One month later, the entrance to the secret realm will open again. The immortals must wait at the entrance in advance, otherwise they will never be able to come out if they miss the time. Pagkatapos mabuksan ang pasukan sa lihim na kaharian sa pangalawang pagkakataon, ganap na itong isasara at walang makakaligtas sa loob. Sa oras na ito, isang matandang lalaki na may malakas na aura ang lumabas, inihayag ang usapin ng pagpasok sa lihim na kaharian at hinimok ang lahat na pumasok. Ang lalaking nasa katanghaliang gulang na iyon ay hindi isang diwata, ngunit isang misteryosong diwata at siya ang Panginoon ng Yingzhou Palace. Si Shuansayan ay nasa itaas ng mga makalangit na immortal at kabilang sa mga panggit ng antas na immortal. Ang tanging mid-level na immortal sa Yingzhou ay ang master ng palasyo ng Yingzhou. Maraming fairy sect sa Yingzhou, at marami ring master sa rurok ng mga immortal. Kung walang Shuansayan na nakaupo sa bayan, paano nila mahahawakan ang lugar? Matapos ganap na mabuksan ang crack, isang malaking light gate ang hindi inaasahang lumitaw, at walang katapusang immortal na enerhiya ang dam aloy mula sa light gate, ngunit ang mga tao sa labas ay hindi makita kung ano ang nasa loob ng light gate. Ang malaking light gate na ito ay ang portal na siyang pasukan sa lihim na kaharian ng puso ng diwata. Ang mga immortal na matagal nang naghihintay ay hindi napigilan ang kanilang kagalakan, at sunod-sunod na sumugod sa magaan na gate na may halong hikbi, tumungo sa lihim na kaharian ng pusong diwata. Napakatahimik ni Sect Master Gan at hindi pinapasok kaagad si Lu Chen at ang mga gwardya, ngunit metiyagang tumayo at hinayaan munang makapasok ang mga tao mula sa gate ng Inkanto. Lu Chen, ano pa ang ginagawa mong tulala? Natatakot ka bang pumasok sa Secret Realm? Inutusan ng Deputy Head ng Xuan Lei ang mga disipulo ni Xuan Lei na pumasok sa arena habang pinupukaw si Lu Chen sa iyong lakas sa pakikipaglaban, ganap mong kayang labanan kami. Ano ang kinakatakutan mo? Alam niyang napakalakas ni Lu Chen, at alam din niyang hindi siya ang kalaban ni Lu Chen. Hindi siya mga ngahas na pukawin si Lu Chen sa mga normal na panahon. Ngunit siya ay may suporta ng siyam na dakilang immortal sex, kaya bakit siya natatakot kay Lu Chen? Napakaraming peak immortal sa iba pang siyam na immortal na sekta, gaano man kalakas si Lu Chen, hihijitin siya sa bilang. Higit pa rito, mayroong kabuo ang 10,000 celestial beings sa nangungunang 10 celestial sects, at sila ay makapangyarihan. Gaano man kalakas si Luchen, siya ay nasa mga unang araw pa rin ng mga immortal, kaya hindi niya kayang talunin ang mga pambubugbog ng 10-10,000 mga immortal, tama ba? Kahit naalisin ni Luchen ang isang bantay mula sa Great Branch sect bilang bodyguard, hindi na siya magiging sakop ng Great Branch Sect kapag pumasok siya sa Secret Realm at walang problema kung hindi niya bibilhin ang account ng Great Branch Set. Limitado ang bilang ng mga bantay na wala pang isang libo, kaya ba nilang talunin ang sampu-sampung libong anghel? Ang mga master ang huling lumitaw, hindi mo ba naiintindihan? Ngunit sinabi ni Luce na may ngiti ng ganito, galit na galit na puno ng usok ang representante ng ulo ni Zuan Lei. Well, hihintayin ka namin sa secret realm. Ang deputy head ni Xuan Lei ay umimik at naglakad palayo. Ludan siyan pagkatapos na pumasok sa entrance, siya ay random na ay teleport sa iba't ibang lugar sa Immortal Heart Secret Realm. Lumapit ang nangungunang bantay ng Great Branch Sect, at sinabi kay Lu Chen, nakita mo na rin ang mapa ng Immortal Heart Secret Realm, ang mapa ng Immortal Heart Secret Realm. May buong siyanfeng sa dulong timog silangan, kakaunti lang ang pagkakataon, at medyo malayo, walang pumupunta doon. Maghanap ng mga pagkakataon doon, doon tayo magtipon. Hindi na kailangan, maghanap ka na lang ng pagkakataon sa Fairyland Secret Realm, don't worry about my business. Tumanggi si Lu Chen, pero inutusan na tayo ni Set Master Gan. Bago pa makapagsalita ang lead guard, samabad si Sect Master Gan, mula ngayon, makinig ka kay Ludan Sian, kung hindi kanya hahayaang magalala, huwag kang magalala, tungkol dito, maghanap ka na lang ng pagkakataon. Kabanata 2558. Supreme Cultivation Secret Order: Moving Lie. Nang ang lahat ng mga tao mula sa Xianmen ay pumasok sa Guangmen, mayroon na lamang dalawang espesyal na organisasyon ang natitira, Danzong at Xiangzong. Gayunpaman, paman, sina Shang Zhang at Dan Zhang ay hindi kailanman nagpalitan ng magkano, at sila ay medyo walang malasakit sa isa't isa, at walang komunikasyon. Ang mga tao ni Shang Zhang ay hindi naghintay para sa Dan Zhang, isang karavan na nagbabantay sa libu-libong mga tao ay umalis kaagad, at hindi nagtagal ay pumasok sa Fairy Heart Secret Realm. Set Master Gan, nauubos na ang oras, gumagalaw pa ba ang mga tao mo? Nang makitang hindi pa kumikilos ang mga miyembro ng defenso, kakaibang tanong ng master ng Yingjo Mansion. Mahina ang ating malaking sekta, kaya hintayin natin ang mga taga Yingjo Mansion na makapasok, at pagkatapos ay huling pumasok. Sabi ni Sect Master Gan. Tumango ang Lord of Yingjo Mansion, at pagkatapos ay iwinagayway ang kanyang kamay, isang pangkat ng Yingjo Mansion Guards ang agad na humakbang pasulong, humakbang patungo sa lihim na kaharian ng Immortal Heart. Kahangahanga lang ang dami ng mga bantay sa Yingzhou Prefecture, 10-10,000 sampu mga anghel. Sa napakaraming bilang ng mga tao, hindi ito isang pangkat kundi isang hukbo. Wow! Napakaraming tao ang ipinadala ng Yingzhou Prefecture. Nakangiting sabi ni Lu Chen. Ang Immortal Heart Secret Realm ang namamahala sa Lord of Yingzhou Mansion. Naturally, ang Yingzhou Mansion ay hindi napapailalim sa quota restrictions. Naiintindihan na ang Pilsek ko ang namamahala sa Immortal Heart Secret Realm. Nagkibit balikat si Sovereign Gun na sinasabi na ito ay isang normal na bagay. Matapos makapasok ang lahat ng tao sa Yingzhou Mansion sa Immortal Heart Secret Realm, tanging ang mga mula sa Great Branch ang naiwan at pinapasok ni Sect Master Gun ang lahat. Dahil ang huling taong papasok sa Fairy Heart Secret Realm ay madaling may padala sa isang malayong lugar at walang nakatira, lugar sa may liwanag na gate. Ito ang dahilan kung bakit naghintay si Sect Master Gan hanggang sa wakas, pangunahin upang protektahan si Lu Chen. Sa katunayan, marami ang nakakaalam nito, ngunit dahil sa mukha ni Sect Leader Gan, hindi siya nakipagkompetensya kay Defensong para huling makapasok. Gayunpaman, si Lu Chen ay hindi gaanong pinalad, sa halip na ay teleport sa isang malayong lugar, siya ay na-teleport sa Jisui Valley sa halip. Matatagpuan ang Jisui Valley sa gilid ng Gitna ng Immortal Heart Secret Realm, isang lugar na may mas maraming pagkakataon. Ngunit ang Water Deeping Valley ay hindi isang normal na lambak. Ang buong lambak ng Encanto ay malawak at umaabot sa daan-daang milyong milya, ngunit mayroong hindi mabilang na mga bukal na bumubulusok sa lambak, at maging ang tubig ng Encanto na naspray mula sa mga bukal ay pumailang lang sa taas na 10,000 talampakan. Kung saan maraming pagkakataon, natural na maraming tao. Nang lumitaw si Lu Chen sa Jisui Valley at imulat ang kanyang mga mata, talagang nagkaroon siya ng face-to-face -face meeting kasama ang ilang Xuan disciples. Ang mga disipulo ni Xuan ay pawang mga tunay na disipulo ni Xuan Lei lahat sila ay mga elite ng Xianmen, at lahat sila ay mga middle stage na immortal. At sa sandaling makita ng mga disipulong Xuan Lei na iyon si Lu Chen, agad na nagbago ang kanilang mga mukha. Minsan nilang nakita si Lu Chen na nakikipaglaban kay Lin Lun. Sa oras na iyon, tanging si Lu Chen, isang late stage na Earth Immortal, ang sumuntok kay Lin Lun, isang mid stage na Celestial Immortal, ng isang suntok ng hindi binubuksan ang paningin. Napaka-abnormal noon. Hindi nagtagal, paulit-ulit na nakalusot si Lu Chen mula sa huling yugto ng Earth Immortal at talagang nakalusot sa Heavenly Immortal Realm. Bukod dito, si Lu Chen, na nasa mga unang araw pa lamang ng Celestial Immortal, ay sinuntok ang dakilang elder na nasa tuktok ng Celestial Immortal nang hindi binubuksan ang pangitain, isa lang siyang halimaw. Para sa ibang pagkakataon, nang patayin pa ni Lu Chen ang kanilang pinuno, walang nakakita nito. Gayunpaman, ang Xuanlei Immortal Ring ay may mga huling salita ni Siya Bialai, at ang mga tao mula sa nangungunang sampung immortal na sekta ay lahat ay naniniwala na si Lu Chen ang gumawa nito. Dahil, ang dakilang elder ay patay na sa oras na iyon, at ang tanging tao na may lakas pa upang patayin si Siya Bialay ay si Lu Chen. Sa makatuwid, ang mga disipulong siwanle na nang ahas na harapin si Lu Chen ay agad na tumakbo, at sumigaw habang tumatakbo, Lu Chen ay nagpakita sa Jishu at Sien Valley, halika at patayin siya. Umalangaw-ngaw ang sigaw sa lambak ng pag-iigib ng tubig at kumalat sa lahat ng direksyon. Hindi nagtagal, ang buong Jesui Valley ay nayanig na may patuloy na pagsigaw at mga yabag at libo-libong mga anghel ang damaloy dito mula sa lahat ng direksyon. Ang mga celestial na nilalang na iyon ay pawang mga disipulo ng sampung dakilang immortal na sekta at lahat sila ay naghahanap ng mga pagkakataon sa Jisway Valley. Nang marinig nila na lumitaw si Lu Chen sa Jisway Valley, agad silang kumilos. Ang pagpatay kay Lu Chen at paghihiganti sa ulo ni Xuan Lei si Yan Menxia ay isa rin sa kanilang mga misyon sa Immortal Heart Secret Realm. Uy, at least kapwa estudyante tayo, kaya hindi mo na kailangan tumawag ng iba diba? Tumingin si Lu Chen sa mga disipulong Xuan Lei na sumisigaw habang tumatakbo, at galit na sinabi, wala akong sama ng loob sa iyo, huwag mo akong pilitin na patayin ang lahat. Gayunpaman, ang mga disipulong Xuanlei na iyon ay hindi katulad ni Lokren, mas mabilis silang tumakbo at sumigaw ng mas malakas. Pagkaraan ng ilang sandali, libu-libong celestial na nilalang na tumatakbo mula sa iba't ibang lugar ay sumugod na sa kanilang mga posisyon. Lahat sila ay mga disipulo ng Ten Great Immortal Sects, at pinalibutan si Lu Chen, handang patayin siya. Sa labas, mayroon pa ring ilang immortal na nanunood ng palabas. Hindi sila miyembro ng nangungunang sampung immortal na sekta, ang ilan sa kanila ay miyembro ng maliit na immortal na sekta, ang ilan ay mga mga na tagapagtanggol ng Xiangzhao at ang ilan ay mga gwardiya ng prefectural ng Yingzhou. Mayroong kahit ilang malalaking sekta na gwardiya na. Kapos palad ni Lu Chen at magkasamang ipinadala dito. Gayunpaman, ipinagpalagay ni Lu Chen ang kanyang mga salita at pinagbawalan ang mga gwardiya na makialam sa kanyang mga gawain. Ang mga gwardiya ng Defensong ay walang pagpipilian kundi maging mga manunood na hindi nang ahas na suwayan ang utos ni Lu Chen, ngunit pinagpawisan din sila para kay Lu Chen. Libo-libong celestial na nilalang ang nagmula sa namungunang sampung immortal na sekta, at nais ni Lu Chen na lumaban sa isang libo kasama ang isa. Matatalo ba ito? Kahit na ang lahat ng mga gwardiya ay pumasok, isang libo laban sa isang libo, ang labanan na ito ay medyo mahirap labanan. Pagkatapos ng lahat, ang mga disipulo ng nangungunang sampung immortal na sekta ay hindi mahina, kaya hindi sila ganoon kadaling iwaksi. Kung ganoon, bakit kayong lahat ay junior at middle stage na mga anghel, nasaan ang mga late stage at peak masters? Sinulyapan ni Luchen ang mga disipulo ng 10 great immortal sects, at pagkatapos ay nagtanong. Ang aming ulo at mga matatanda ay natural na pumunta sa immortal heart forest kung saan mas maraming pagkakataon. Ang Valley of Water ay hindi katumbas ng kanilang oras. Isang disipulo mula sa Great Immortal Sect ang tumayo at nakangising sinabi, "Sapat na kami para harapin ka. Ibabalik ko ang iyong ulo sa sect leader para makatanggap ng reward. Wala akong hinanakit sa inyo at hindi ko rin kilala ang karamihan sa inyo. Ayoko ng patayin kayo." Bumangon tumingi nga si Lu Chen. At sinubok kang hikayatin ang lahat, ang iyong ulo at mga elder ay wala dito, kahit ang mga master sa huling yugto ng Tian Xian. Hindi mo ako matatalo, kaya dapat kang umalis. Lu Chen, gaano ka man kalakas, maaari mong talunin ang isang peak celestial being, ngunit kaya mo bang talunin ang libo-libo sa amin? Tama, sa paglundag pa lang namin, wala siyang kalaban-laban sa dalawang kamao at apat na palad. Siya ay nasa mga unang araw pa lamang ng Celestial Immortal. Kahit gaano pa kalakas ang kanyang combat power, hindi ganoon kalakas ang kanyang pisikal na katawan. Hindi niya tayo kayang pigilan ng ilang beses. Stop talking nonsense. Sabay na tayo, patayin mo siya ng maaga, huwag kang mag-aksaya ng oras. Ano man ang panghihikayat ni Luchen, ang mga disipulo ng nangungunang sampung immortal na sekta ay sumigaw kay Luchen at sumugod kay Luchen. Alam nila na ang lakas ni Luchen ay napakalakas, at mayroon siyang lakas sa pakikipaglaban upang patayin ang rurok ng immortal, ngunit si Luchen ay nasa maagang yugto pa rin ng immortal, at ang kanyang kaharian ay hindi mataas, kaya ang kanyang pisikal na katawan ay hindi dapat maging malakas ka. At umasa sila sa malaking bilang ng mga tao, libu-libong tao ang natalo sa isang tao, paano nila may lalagay si Luchen sa mga mata. Patayin! Libu-libong mga alagad ang sumugod mula sa lahat ng direksyon na may mga sandata sa kanilang mga kamay na may mabangis at nakamamatay na aura. Kung gayon, ang lambak ng tubig lang ang mabahira natin ng dugo. ini nga si Luchen, at pagkatapos ay umikot ang celestial essence, at lumabas ang kamao na sumisira sa mundo. Boom! Sa isang suntok, nabigo ang isang middle stage na disipulo ng celestial immortal na sumugod sa harapan, at nabali ang espada at namatay siya. Kabanata 2550 Supreme Cultivation Secret Offer Moving Lie. Isang blood canopy ang sumabog. Isang primordial spirit ang nakatakas. Mag-ingat sa kanyang mga kamao, gumagamit siya ng mataas na antas ng mga kasanayan sa pakikipaglaban sa karate, at ang kanyang mga kamao ay napakalakas. Ang primordial na espirito ay dumirecho sa langit, sumisigaw ng hindi sinasadya, patuloy na nagpapaalala sa mga disipulo ng iba pang mga walang kamatayang sekta. Gayunpaman, libo libong mga disipulo mula sa nangungunang. Sampung immortal na sekta ang naglunsad na ng matinding pag-atake, lahat sila ay ganap na nabuksan ang kanilang mga pangitain, at lahat sila ay nagsisikap na patayin si Lu Chen at bumalik para matanggap ang ganting pala. Sa makatuwid, kahit na marinig ang paalala mula sa primordial spirit, libu-libong mga disipulo ang sumugod pa rin at hindi binago ang kanilang mga taktika laban kay Luchen. Patayin. Nanlamig ang mukha ni Luchen, hindi nagawang lumaban ng limang dragon, ngunit ganap na nilang na-activate ang kanilang kakayahan sa pakikipaglaban na nakakasira ng mundo, at ang kanilang mga suntok ay napakabilis, isa laban sa isang libo. Bagamat maraming mga kaaway, karamihan sa kanila ay nasa maagang yugto ng imortalidad, at dalawang daang tao lamang ang nasa gitnang yugto ng imortalidad, at hindi sila nahulog sa mga mata ni Lu Chen. Si Lu Chen ay nasa kalagitnaan na ng yugto ng Celestial Immortal, at ang kanyang lakas ay napakalakas. Kahit na ang pumapatay ay ang rurok ng isang libong Celestial Immortals, hindi na kailangang lumaban. Ang malakas na pangunahing lakas lamang na sinamahan ng pinakamahusay na immortal level na Meshaquan ay sapat na upang talunin ang lahat ng makalangit na nilalang. Mula nang makapasok sa Xuanlaisian men, si Lu ay umiiwas sa pakikipaglaban, umiiwas sa mga hindi kailangang gulo hanggang sa siya ay lumaki. Pagkatapos pugutan ng ulo ang Fugahoa, siya ay tinarget ng Broken Dragon Immortal Sect. Ayaw ni Lu Chen na matarget ng mas maraming tao. Mga Descendants of Nine Dragons, Megatron Immortal Territory Sa pangkalahatan, ang mga immortal ay hindi gustong pukawin ang mga inapo ni Julong, ngunit hindi iyon nangangahulugan na lahat ng mga immortal. May mga taong mayabang pa rin tulad ng Dosholio sa Xianyu. Ang pangunahing dahilan kung bakit hindi dumating si Siya para makipaglaban sa oras na iyon ay dahil walang mga tagalabas sa eksena, kaya napakawalan Jia ni Lu Chen. Para sa Immortal Heart Secret Realm, ang mga makalangit na nilalang lamang ang maaaring makapasok, ito ay ginawa para kay Lu Chen. Sa lahat ng laban dito, ang kalaban ay isang walang kamatayan. Maaaring ipagpatuloy ni Lu Chen ang kanyang mga sikreto ng hindi lumalaban. Sa ilalim ng pag-atake ng libu-libong celestial na nilalang, ang Mishikwan ni Lu Chen ay kasing bilis ng kidlat, at sumuntok siya na parang malakas na ulan, isang suntok sa isang pagkakataon, hindi magagapi. Bang bang bang! Sa isang kisap mata, sa dose-dose mga suntok, dose-dose mga alagad ng Sianmen ang natangay. Sunod-sunod na namumulaklak ang mga blood canopy. Isa-isang nakatakas ang mga primordial spirit. Bagamat maraming disipulo mula sa ten great immortal sects, walang sino man ang kaaway ni Lu Chen. Gayunpaman, ang pisikal na katawan ni Lu Chen ay napakalakas kaya ang mga disipulo ng nangungunang sampung immortal na sekta ay minamaliit siya. Habang pinasabog ni Luchen ang dose-dose ng mga kaaway, tinamaan din siya ng maraming pag-atake, ngunit lahat sila ay traumatiko. Ang self-healing ability ng fairy body lang ay sapat na para mabawi ang mga minor injuries na ito, at hindi man lang ako nag-abalang uminom ng healing elixir. Ang ina po ni Julong, na walang talo sa parehong antas, ay tiyak na hindi isang takip. Ang mga disipulo ng Ten Great Immortal Sects ay hindi tumigil sa pag-atake dahil sa pagkawala ng dose-dose ng mga tao. Sa kabaligtaran, naisip nila na ang pag-atake ay hindi sapat na marahas at na si Lu Chen ay hindi sapat na nataman at sila ay naging mas baliw. Sa tingin mo ba masyadong maliit ang napatay ko? Ayos lang yan, papatayin ko kayo at hahayaang damaloy ang dugo nyo na parang ilog. Basta gusto mong lumaban, kaya kong patayin ang huli mo. Nang makitang ayaw pa rin tumigil ng mga lalaking Ito, naiinis din si Lu Chen Pagkatapos, sa ilalim ng pag-atake ng hindi mabilang na mga kaaway Patuloy na ginamit ni Lu Chen ang Meshiquan At nagkusa pa siyang umatake Itinuro ang silangan sa silangan Itinuro ang kanluran sa kanluran Walang makakapijal sa kanya Sa sandaling iyon, namumulaklak ang mga bulaklak ng dugo sa Jishoigo Ang bawat isa sa mga kaluluwa ay nakatakas at maraming immortal na katawan ang sumabog dito. Sa isang stick ng insenso lang, mahigit limandaang tao mula sa nangungunang sampung immortal na sekta ang binugbog hanggang mamatay ni Lu Chen, at mahigit kalahati sa kanila ang nawala. Pervert, super pervert, wala man lang tayong mga pangitain, at libo-libo sa atin ang natalo, ngunit lahat tayo ay mga pangitain. Masyadong malakas ang pisikal na katawan ni Lu Chen, ganap niyang kayang tiisin ang suntok ng ating mga celestial immortals sa gitnang yugto, ang labanang ito ay hindi na maaaring labanan pa. Dapat may master sa rurok ng celestial beings para basagin ang katawan ni Lu Chen, kung hindi, wala itong silbi kahit gaano pa tayo karami. Umalis ka, o papatayin tayong lahat ni Lu Chen. Sa wakas ay natakot ang natitirang sampung disipulo ng Immortal Sect, at sunod-sunod silang tumakbo palayo kung saan gusto pa rin nilang lumaban. Ang kalaban ay tumigil sa pakikipaglaban at tumakas, ngunit hindi siya hinabol ni Lu Chen. Ito ay hindi isang angkan ng kaaway, hindi ito may malalim na puot, at hindi ito ang gusto nilang patayin, hindi na kailangang patayin silang lahat. Sa isang kaaway laban sa isang libo, maaari mong talunin ang isang libong tao, itong martial arts master ng Danzam. Ang pinakakamanghamanghang bagay ay hindi siya nagbubukas ng mga pangitain at nagdadala siya ng libo-libong tao upang labanan, natatakot ako na walang pangalawang tao sa Immortal Realm ngayon. Nasa mid-stage pa lang siya ng Celestial Immortal. Kung maabot niya ang rurok ng Celestial Immortal, hindi ba niya magagawang labanan si Yuan Xian? Tiyak na posible, napakataas ng talento ng anak na ito, bihira sa mundo. Buti na lang, hindi tayo miyembro ng 10 Great Immortal Sects, at hindi tayo kasali sa mga laban nila. Kung hindi, nakakatakot na harapin ang ganyang pervert. Tama, pinakamahusay at pinakaligtas na maging isang madla na kumakain ng melon. Ang mga immortal na nanunood ng labanan sa labas ay lahat ay nabigla sa nakakatakot na lakas ng pakikipaglaban ni Lu Chen, at nagkaroon ng maraming talakayan. Ang ilan sa mga immortal na iyon ay kabilang sa sekta ng Xiaoxian, mayroon ding mga mga ngalakal na tagapagtanggol ng Xiangzhou, at maging ang mga gwardiya ng Yingzhou Prefecture. Ang lakas ng pakikipaglaban ni Lu Chen ay nagulat sa mga manunood, at dahil sa yan sa pagitan ng nangungunang sampung immortal na sekta at Lu Chen, ang mga immortal na manunood ay hindi nang ahas na lumapit kay Lu Chen, baka sila ay masangkot sa gulo. Walang masyadong marami si Lu Chen, kaya nilinis na lang niya ang larangan ng digmaan ng hindi nag ng oras, naghahanap ng mga pagkakataon sa Jesway Valley. Anyway, pagkatapos ng labanang ito, iginagalang siya ng mga immortal sa Jesway Valley mula sa malayo at walang nakipagkumpetensya sa kanya para sa pagkakataon. Napakaraming likas na kayamanan sa Jishoigo, ngunit mahirap para sa mga kayamanan na walang espesyal na epekto na pumasok sa mga mata ni Lu Nag-ani si Luchen ng ilang bihirang elixir, ngunit hindi siya nakahanap ng mas magandang pagkakataon, kaya gusto niyang umalis sa Jisui Valley at hanapin ito sa ibang mga lugar. Hoy, di ba? May napakagandang kayamanan dito, pero wala kang tinukuha. Ano bang iniisip mo? Sa sandaling ito, sa loob ng Chaos Orb, may sumigaw ng kawalang kasiyahan mula sa Greenscale Dragon. Anong kayamanan? Natapakan ko na ang lambak na sinisingil ng tubig at wala doon maliban sa gamot ng diwata. Posible bang gusto mong maghukay ako ng tatlong libong talampakan para makahanap ng mga earthworm sa lupain ng immortal domain? Sagot ni Lu Chen. Hindi naghuhukay, nag-iigib ng tubig. Galit na muling sinabi ni Dalong, ang pinakamalaking kayamanan nitong lambak ng engkanto ay ang mga bukal na iyon. Fountain Saglit na nag-isip si Luchen, pagkatapos ay biglang sinampal ang kanyang ulo, at biglang napagtanto, na pala, nakalimutan ko ang pool sa Chaos Pearl, at ang tubig ay kailangang palitan. Ang pool sa loob ng Chaos Orb ay puno ng espiritwal na spring water, na siyang pinakamaganda sa mortal na mundo, ngunit ito ay wastewater sa Fairyland. Ang malaking dragon ay kailangang ibabad sa tubig ng engkanto upang umunlad, at ang espiritwal na tubig sa bukal sa pool na iyon ay dapat mapalitan. Bilasan mo palitan mo. Pagdating ko pa lang sa Fairy Valley na ito, napansin ko kaagad na hindi simple ang fountain dito. Ang tubig ng engkanto na naspray out ay hindi lamang naglalaman ng malakas na enerhiya ng engkanto, ngunit naglalaman din ng isang uri ng alindog ng engkanto na napakabuti para sa aking ebolusyon. Udyok ni Dolong, si Yan yon lumiwanag ang mga mata ni Luchen, at muli siyang nagtanong, anong uri ng fairy rhyme ito? Maaari ba itong magbukas ng mga acupuncture point? Malamang hindi, ang ganitong uri ng fairy charm ay mabuti para sa mga dragon, ngunit maaaring hindi ito kapakipakinabang para sa mga tao. Sabi ni De Kabanata 2560 na po. Supreme Cultivation Secret offer moving Feng Bitawan mo ako, ang tubig ng engkanto mula sa Jisui Valley ay pangunahing ginagamit para sa angkan ng dragon. Nang marinig na ang mahalagang tubig mula sa fountain ay walang epekto sa mga tao, medyo nadismaya si Lu Chen. Dapat, kung hindi, bakit ako lang ang nakakadama nito, ngunit ang iyong lahi ng tao ay walang kahulugan. Huminto si Dalong at pagkatapos ay nagsabi, tingnan mo ang mga walang kamatayang nasa labas, lahat sila ay naghahanap ng elixir tulad mo, at hindi man lang sila tumitingin sa mga bukal na ito. Itinaas ni Luchen ang kanyang ulo at sumulyap, at sigurado, ang mga immortal na iyon sa malayo, tulad ng sinabi ni Dalong, ay lahat ay naghahanap ng mga pambihirang immortal na gamot, at walang silbi para sa kanila na maging interesado sa immortal na tubig sa lahat ng dako. Ito ay nagpapakita ng isang bagay, hindi alam ng lahat na ang tubig ng engkanto ay may mga espesyal na epekto, ngunit ang berdeng kaliskis na dragon. Ang Firefox ay nasa Chaos Orb din, ngunit ang Firefox ay nakatoon sa Alchemy, at hindi naramdaman na ang tubig ng ingkanto ay may anumang epekto. Ipinapakita rin ito mula sa gilid na ang Fairy Water mula sa Jishoigo ay walang silbi sa Firefox. Nabalitaan ko na ang Evil Dragon Island ay kung saan nagtitipon ang mga masasamang dragon mo. Dapat may Fairy Water para sa iyo doon. Bakit meron din dito? Medyo naguguluhan na tanong ni Luchen. Hindi pa ako nakapunta sa Dragon Island, paano ko malalaman? Bukod dito, hindi ito ang Panglay Fairyland, ito ang Fairy Heart Secret Realm, wala sa parehong espasyo. Siguro dito rin umaagos ang Celestial Water ng Ilang Island. Sabi ni Dolong, kalimutan mo na, gawin natin, anyway, may silbi sa'yo ang fountain dito, malaking chance. Hindi na nagtanong pa si Luchen, at agad na inabot ang Chaos Orb at ibinuhos ang lahat ng Spirit Spring Water sa pool. Dahil sa malaking sukat ng Chingling Dragon, pinalaki lang ni Luchen ang pool ng Chaos Bead ng isang daang beses upang bumuo ng isang malaking pool. Pagkatapos, random na nakahanap si Luchen ng fountain, ibinuhos ang lahat ng Fairy Water mula sa fountain papunta sa Chaos Orb at ibinuhos ito sa malaking pool. Matapos palakihin ang pool, ang kapasidad ng tubig na kayang hawakan nito ay isang daang beses kaysa dati, at tumagal si Lu upang mapuno ng insanso ang malaking pool. Sa sandaling mapuno ang pool, ang dragon ay sumugod ng walang pasensya, bumulusok sa malaking pool, at masayang lumangoy. Sure enough, this is not ordinary fairy water, it contains fairy dragon rhyme. Sumimsim si dalong ng tubig ng engkanto, nagulat at natuwa, Nima, ito ang tubig ng engkanto mula sa Longquan, ang mahalagang tubig na makakatulong sa mga dragon na mabilis na umunlad. Develop ka na ba? Nakangiting tanong ni Lu Chen. na na ako, tumango si Delong. Ang sarap ma-develop, medyo kakaiba ang tawa ni Lu Chen. Hoy, ano ang sinusubukan mong gawin sa akin? Nang marinig ang pagbabago sa pagtawa ni Lu Chen, agad na naramdaman ni Dalong na hindi ito magandang bagay, at agad na nagbago ang kanyang mukha. Maaaring makatulong sa iyo ang Longquan Fairy Water na mag-evolve ng mabilis. Kailan ka Mage evolve sa isang fourth Order Evil Dragon? Tanong ni Lu Chen. Sampu o walong taon. Mabilis na sabi ni Dalong. Sampu o walong taon, malamig ang araw na lili. Umiling si Lu Chen, at sinabing, bibigyan kita ng sampung araw at walong araw. Dapat kang umunlad sa ikaapat na antas at pagkatapos ay lumabas at tulungan akong lumaban. Hey, boss! Kapag nakatagpo ka ng pinakamagandang cultivation treasure land, ang iyong cultivation base ay asenso ng paunti-unti at malalampasan mo ang tatlong malalaking kaharian na magkakasunod. Ngunit hindi ako nakatagpo ng isang magandang lugar. Ang evolusyon ay napakabagal. Ngayon ako ay nasa antas lamang ng isang first order fairy beast. Napakaikli ng sampung araw at walong araw. Hindi ako makapag-evolve ng tatlong malalaking mga posisyon kahit na ipagsapalaran ko ang aking buhay. Kahit na napakagaling mo, ang paglagpas sa isang malaking kaharian ay tatagal ng higit sa sampu o walong araw. Paano mo ako tatanungin? At saka, huwag kang umasang people abasin mo ako para lumaban sa lugar na hindi lumilipad. The sky is the home field of dragons. Kung hahayaan mong humiga ang dragon sa lupa para lumaban, hindi ko talaga alam kung ano ang tumatakbo sa isip mo. Hindi nasisiyahan sabi ni Delong. Okay, bilasan mo at mag-evolve, itaas mo ang iyong ranggo sa lalong madaling panahon, magiging kapakipakinabang ako sa iyo sa hinaharap. Galit na sabi ni Lu Chen. You always urge me to evolve, why don't you help that fox improve? Hindi nasisiyahang bamulong si Delong at saka itinuro ang nalilitong Firefox na gumagawa ng alchemy. Ang Fox na iyon ay isa na ngayong Fairy Fire Beast at siguradong makakalaban na ito sa mas mataas na ranggo. Sayang naman na lagi mong hinahayaan itong gumawa ng alchemy. Nagawa na ng Firefox ang paraan ng alchemy. Ang interes nito ay sa alchemy at ang misyon nito ay sa alchemy din. Kung walang gagawin, huwag mo itong pakialaman. Nag-isip sandali si Luchen, at pagkatapos ay sinabi, ang Immortal Fire Beast ay may espesyal na elixir na tumutulong sa evolusyon, ngunit ang mga materyales ng elixir ay walang silbi sa akin ngayon at makukuha ko ang mga ito sa hinaharap. Ang bilis ng evolusyon ng Firefox ay tiyak na hindi mas mabagal kaysa sa iyo. Pagkatapos magsalita, lumabas si Lu Chen sa lambak at hindi na nanatili rito. Sa Jishuigo, ang pinakamalaking pagkakataon ay ang Longquan Immortal Water. Nakakalungkot lang na ang Longquan Sian Shui ay ang mahalagang tubig ng mga dragon na walang silbi sa mga tao. Pagkatapos ng paglalakbay na ito, si Dalong ang umani ng magandang pagkakataon, hindi si Lu Chen. Gayunpaman, nagkaroon ng pagkakataon si Dalong at hindi direktang nagkaroon ng pagkakataon si Lu Chen. Kapag tumaas, ang ranggo ng malaking dragon, ito ay magiging isang makapangyarihang battle dragon na siyang kanang kamay ni Lu Chen at ito ay magiging malaking tulong kay Lu Chen. Mayroong higit sa sampung lugar sa Immortal Heart Secret Realm at ang gitnang lugar ay ang Immortal Heart Forest. Sinasabi ng alamat na ang kagubatan ng diwata sa puso ay may kaunting koneksyon sa itaas na kaharian at ito ang butas ng itaas na kaharian. Sa makatuwid, ang Shanshinlen ay hindi lamang may pinakamaraming pagkakataon, ngunit mayroon ding magagandang pagkakataon. Ang mga master ng nangungunang sampung immortal na sekta ay pumunta lahat sa Shanks and Forest, at dahil sa magandang pagkakataon na ito kaya sila nagpunta roon. Ang mga immortal na nananatili sa ibang mga lugar upang maghanap ng mga pagkakataon ay natural na hindi mataas sa paglilinang. Tulad ng labanan sa Jeshoigo, ang mga disipulo ng nangungunang sampung immortal na sekta ay walang silbi kahit na sa huling yugto ng Tianxian. Ang mga ito ay karaniwang maliliit na hipon, kaya hindi nakakagulat na hindi sila dinurog ni Lu Chen. Para kay Lu Chen, kapag naghahanap siya ng mga pagkakataon, naghahanap siya ng malalaki, at karaniwang minamaliit niya ang maliliit na pagkakataon. Nang umalis si Lu Chen sa Jisui Valley, dumiretso siya sa Shangsen Forest. Gayunpaman, sa pagitan ng Jisui Valley at Shangsen Forest, mayroong isang malaking Shanggu Mountain. Ang bundok ng Fairy Bone ay puno ng mga sinaunang buto ng engkanto, at walang sikat ng araw sa buong araw. Nakakatakot at nakakatakot ang loob at sinasabing may mga masasamang bagay na pumapatay sa mga immortal. Ang lahat ng immortal na pumasok sa Immortal Heart Secret Realm ay may mapa dito at alam ng lahat ang pangkalahatang sitwasyon ng Beigu Mountain. Mas gugustuhin ng karamihan ng mga immortal na lumihis kaysa pumasok sa Shango Mountain mula Jisway Valley hanggang Shangsan Forest. Hindi rin gusto ni Luchen ang Bone Mountain at naisip ang lumihis, ngunit kung isa sa alang-alang na ang paglipad sa lihim na lugar ay ipinagbabawal, at ang paglihis ay nag-aaksaya ng masyadong maraming oras sa paglalakad, dumiretso lang siya sa Shango Mountain. Napakaraming paraan si Lu Chen at mayroon din siyang ugat na Soul Dragon para protektahan ang kanyang katawan. Anong kasamaan ang kinakatakutan niya? Pagpasok pa lang niya sa Shango Mountain, naramdaman ni Lu Chen ang hindi maipaliwanag na nakakatakot na kapaligiran na sumaubong sa kanya. Tila mayroong libu-libong mga kaluluwa at lahat ng uri ng mga karaingan na patuloy na nakapaligid sa akin na nagpapabagal sa mga tao. Sa mortal na mundo, bumaba si Chen Lu sa lungga ng Diablo at pumasok sa Underworld, at nakakita ng hindi mabilang na mga multo, ngunit hindi siya nakaramdam ng anumang takot. Ngunit sa Shango Mountain, sa wakas ay naranasan ni Lu Chen ang pakiramdam ng matakot. Walang labis na takot, matapang ang descendant ng Nine Dragons na nakakaramdam siya ng kaunting takot na abnormal na. Di ba sabi mo walang multo sa Xianyu? Kung meron, si Xiao Chen din. Dare you? magkakaroon pa ba ng iba pang nakakatakot na pag-iral sa Immortal Bone Mountain na ito? Iniisip ni Luce na may mga multo lamang na nakakatakot, pero hindi siya takot sa multo. Tapos hindi niya talaga maiisip kung ano ang maaaring magparamdam sa kanya ng kaunting takot. Kabanata 2561 Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lai Ang Shango Mountain ay puno ng mga lantang kagubatan at buto sa lahat ng dako, puno ng masasamang espiritu. Sa tuktok ng bundok, isang piraso ng madilim na ulap ang natatakpan na humaharang sa araw. Habang papalapit ka sa kabundukan, mas magdidilim ang liwanag na magbibigay sa iyo ng pakiramdam ng pagpunta sa kadiliman. Pagtawin sa Immortal Bone Mountain at pagpasok sa Immortal Heart Forest ang pinakamabilis na paraan ay ang umakyat sa tuktok ng bundok. Dahil gusto niyang pumunta sa Immortal Bone Mountain, natural na pinili ni Luchen ang pinakamabilis na shortcut. Hindi mahalaga kung siya ay natatakot o hindi, ito ay para sa pananakot ng mga tao. Kung may lumabas na masamang bagay, patayin na lang, posible bang kainin ng masama? Ito ay isang lihim na kaharian na eksklusibo sa mga celestial na nilalang. Kahit anong klaseng halimaw ang mayroon, lahat sila ay kabilang sa hanay ng antas ng engkanto, gaano man sila kalakas, madudurog sila sa kanya. Walang kamatayang bundok ng buto, ang walang kamatayang presyon ay napakalaki, kung mas mataas ang iyong pag-akyat, mas malaki ang walang kamatayang presyon. Ginamit pa ni Lu Chen ang magaan na hakbang at ang bilis ng pag sa bundok ay hindi pa rin mabilis at ang medyo normal na estado ay naging napakabagal. Kinailangan ng isang buong oras para umakyat si Lu Chen sa gilid ng bundok, ngunit ang walang kamatayang enerhiya ay naubos ng husto, kaya kinailangan niyang umupo ng nakakrossleg sa lugar at sanayin ang Nine Dragons Guiju para mabawi ang natupok na immortal na enerhiya. Ang diwa ng diwata sa lihim na kaharian ng puso ng diwata ay napakalakas, mas dalisay kaysa espirito ng diwata sa labas, at ito ay kabilang sa isang magandang lugar para sa paglilinang. Nakakalungkot na ang oras ng pagbubukas ng Fairy Heart Secret Realm ay isang buwan lamang, at maraming mga pagkakataon dito, at mayroon pa rin magagandang pagkakataon. Sa mga mata ni Luchen, ang maliliit na pagkakataon ay wala, at hindi mahalaga kung mahanap mo sila o hindi. Ngunit hindi ka maaaring sumuko sa malalaking pagkakataon, kahit na hindi mataas ang pagkakataon, kailangan mong hanapin ito. Kung hindi, tiyak na ituring niya ang lugar na ito bilang isang pangmatagalang lugar ng pagsasanay. Kung hindi ka makalusot sa Yuan Xian, hindi ka nalalabas. Kakaka, biglang may kakaibang ingay sa malapit parang maraming buto ang nagbabanggaan. Sa sandaling iyon, ang masamang ambon ay marahas na tumaas, at ang paligid ay naging magulo, ngunit isang puting bagay na hugis strip ay bahagyang kumislap sa kadiliman. Darating ang masasamang bagay. Sumimangot si Lu Chen, mabilis na iniligpit ang kanyang mga ehersisyo, bumangon sa lupa, at tumingin sa paligid. Tawag! Isang malaking five-fingered bone claw ang lumitaw mula sa kadiliman, bumagsak sa walang kamatayang presyon, at hinawakan si Lu Chen. Sirahin ang mundo! Matagal nang nakabantay si Lu Chen, at agad na ginamit ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban, at lumabas ang shishifist upang salubungin ang kakaibang kuko ng buto. Boom! Isang kamao ang tumama sa finger bone claw at nagkaroon ng malakas na ingay na yumanig sa buong Shango Mountain. Sa susunod na sandali, ang lakas ng kamao ay nabasag ang puwersa ng paghawak, nabasag ng kamao ang isang kuko ng buto ng daliri, ang lakas ng kamao ay nanginginig, at ang iba pang apat na kuko ng buto ng daliri ay naalog. Nang hindi binubuksan ng paningin, kayang talunin ni Luce ng isang master sa tuktok ng isang celestial na nilalang sa isang suntok. Gayunpaman, kahit na ang kapangyarihan ng kasamaan na biglang dumating ay malakas, ito ay mas malakas lamang ng kaunti kaysa sa pangkalahatang rurok ng mga makalangit na immortal, at hindi ito tumalon mula sa kategorya ng mga makalangit na immortal. Gayunpaman, sa ilalim ng Mishukwan, ang masamang bagay ay pinasabog lamang gamit ang isang koko ng buto ng daliri, kahit ang katawan nito ay hindi natangay, at maging ang iba pang apat na koko ng buto ng daliri ay hindi nabasag. Ito ay naiisip na ang katawan ng masamang bagay ay napakalakas at ang depensa nito ay napakataas. Dagendong Ang masamang bagay ay umungal, ngunit hindi. Nagpatuloy sa pag-atake, ngunit mabilis na tumakas, na parang takot na takot ito sa kapangyarihan ni Lu Chen. Medyo pamilyar ang Dagendong na ito. Nagmamadaling hinabol ito ni Lu Chen, sumugod sa masamang hamog, at malabong nakita ang pangkalahatang hitsura ng likod ng masamang bagay. Ang katawan ng masamang nilalang ay walang bakas ng laman at dugo, ngunit binubuo ng hindi mabilang na puting buto. Ang likod nito ay parang ligaw na leon. Ilang talampakan ang taas nito at napakalaki ng katawan. Ang masamang bagay na iyon ay hindi isang fairy beast, kundi isang bone beast. Ang mga hayop sa buto ay napakabihirang, at ayon sa alamat, sila ay ipinanganak lamang sa pinakamasamang kapaligiran. Ano man ang mortal na mundo o ang fairyland, walang masamang kapaligiran para sa pagsilang ng mga bone beast. Sa hindi inaasahan, may ganitong kapaligiran sa fairy heart secret realm na talagang nakakagulat. Hanggat malaki at makapangyarihan ang tumatakas na bone beast, malinaw na isa itong adultong bone beast, at ang mga ordinaryong pick na immortal na master ay hindi ang mga kalaban nito. Ayaw itong bitawan ni Luchen, baka patuloy itong makapinsala sa mga tao, kung hindi, saan nang galing ang mga buto sa buong bundo. Gayunpaman, ang bone beast na iyon ay ipinanganak sa Shango Mountain, inangkop sa mataas na immortal na presyon dito, at tumakbo ng napakabilis. Gayunpaman, napigilan si Luchen ng walang kamatayang panggigipit. Kahit na binilisan niya ang kanyang yugwangbo sa sukdulan, hindi niya naabutan. Nakatingin lang siya nang walang magawa habang ang likod ng bone beast ay palayo ng palayo. Ilog ng yelo, biglang may sumigaw mula sa unahan, at ang pamilyar na boses na iyon ang nagpanginag sa puso ni Lu Chen. Sa dilim, isang engkanto letigo na kumikinang na may pilak na liwanag ay itinapon, direktang tumama sa ulo ng buto ng hayop. Sa sandaling iyon, mabilis na kumalat ang walang katapusang mababang temperatura, at kahit na magkalayo sila, ramdam pa rin nila ang lamig ng buto. Ang ferry whip ay nasa lahat ng dako, sa isang mundo ng yelo at nyebe, na may radius na 10 milya, ang lupa ay natatakpan ng hamog na nagyelo. Dagen dong Ang hayop ng buto ay sumigaw sa takot, na parang takot na takot kay Lido, at nagmamadaling umiwas sa gilid. Walang magawa, ito ay tumatakbo palayo kay Luchen, nang ang dumating ay gumawa ng sorpresang pag-atake mula sa harapan, ganap na naabutan ito ng biglaan. Mabilis man itong nag-react, umindayog na ang fairy whip sa harapan nito, at hindi ito tuluyang nakaiwas. Iniwasan ng ulo nito ang nakamamatay na suntok, ngunit hindi nakaiwas ang kaliwang buto nito, at sinampal ito ng saktong sa pamamagitan ng letigo ng diwata. Sa sandaling iyon, ang bahagi ng buto na tinamaan ng fairy whip ay inatake ng walang katapusang mababang temperatura, at agad na nagyelo, at ang buong kaliwang buto ay ganap na nagyelo. Ow! Ang bone beast ay sumigaw, hindi nang ahas na lumaban, at kinaladkad ang kalahati ng kanyang nakapirming buto sa gilid. Gayunpaman, ang kalahati ng katawan ng buto nito ay nagyelo, paano ito makakatakbo ng mabilis. Sa sandaling ito, sa mga mata ni Lu Chen, ang bilis nito sa pagtakbo ay parang pagong nagumagapang, at maaari itong makahabol ng basta-basta. Ngunit si Lucena ay hindi nagtakdang habulin at pumatay, ngunit tinitigan ang pinanggalingan ng latigo ng engkanto, hinahanap ang taong nagbigay nito. Nakakalungkot lang na makapal ang nakapaligid na masamang hamog, nakamasid lamang siya sa pag-urong ng latigo ng engkanto, ngunit hindi niya makita ang may-ari ng engkanto na humahampas sa masamang hamog. Alam niya kung sino ito. Malungkot na umalis ang taong iyon sa araw ng kanyang kasal, na hindi naglagay sa kanya sa isang dilema, at hindi rin siya naglagay sa kanya sa isang nakakahiyang posisyon. Matapos makapasok sa Immortal Realm, talagang gusto niyang makilala muli ang taong iyon, ngunit hindi na siya nagkaroon ng pagkakataon. Hindi niya inaasahan na nang makilala niya ang taong iyon sa Immortal Heart Secret Realm, hindi niya maiwasang matuwa. Lin Bua. Tumawag si Lu Chen ngunit nagkaroon ng katahimikan sa likod ng masamang ambon at hindi siya nakatanggap ng anumang tugon. Walang kwenta kung hindi ka gagawa ng ingay. napaka familiar ng boses mo. How could I not know it's you? Familiar din ako sa sobrang mababang temperatura ng ice spirit body. Kapag inilabas mo ang mababang temperatura, dapat mong malaman na ikaw ay nalantad. Binghe, ang mid-level combat skill ng Mortal World ay lubhang nabawasan sa kapangyarihan sa Fairyland. Hindi ko inaasahan na gagamitin mo pa rin ito sa Fairyland. Sa pagtingin sa makapal na masamang hamog, biglang may naisip si Lu Chen at hindi niya maiwasang magulat, hindi, ang kapangyarihan ng paggamit mo ng Glacier ay hindi nabawasan ngunit tumaas. Ang Bone Beast na iyon ay napakalakas, ngunit ito was frozen by your whip. Anong nangyari? Ano man ang sinabi ni Lu Chen, naroon pa rin ang katahimikan sa likod ng masamang ambon at walang tumugon. Bang bang bang! Sa sandaling ito, ang bone beast ay biglang sumabog na may masamang kapangyarihan at nagkaroon ng pagsabog mula sa katawan ng buto. Ang nagyayelong bahagi ng bone beast ay tinutusok ng isang masamang puwersa at ang malalaking piraso ng yelo ay sumambulat. Sa pagkasira ng ice seal, ang bone beast ay hindi gaanong pinaghihigpitan ang paggalaw nito ay nagiging mas malakas, at ang mga pagkilos nito ay nagiging mas mabilis. Kabanata 2562 Supreme Cultivation Secret Author, Mufeng Lai Lingwa, huwag kang pumunta, hintayin ko munang patayin ang halimaw na ito. Ayaw ni Luce na takasan ng bone beast. Pagkatapos mag-iwan ng isang salita, kinuha niya ang isang malaking hakbang at mabilis na hinabol ang bone beast. Naabutan niya ang bone beast at hinarangan ang landas ng bone beast. Sa sandaling iyon, sa wakas ay nakilala ni Lu Chen ang bone beast ng harapan, at sa wakas ay nakita niya ang totoong mukha ng bone beast. Eksakto dahil nakita niya ang mukha ng bone beast kaya natigilan si Lu Chen. Ang bone beast na iyon ay may mukha ng unicorn, at ito pala ay bone unicorn. Isang malaking mabangis na bone unicorn. Ang Bone Unicorn ay hindi isang purong Divine Beast, tulad ng limang Unicorn War Beast ni Mungyo, lahat sila ay mga Demi-God Beast. Bukod dito, ang Bone Unicorn na ito ay lumaki na at nasa tuktok pa rin ng ikaapat na order. Ang mga Adult Bone Unicorn ay lubhang masama at may stereotype na personalidad. Hindi sila maaaring itago sa pagkabihag at mahirap paamuin. Kung hindi, kukunin ni Luche ng Bone Unicorn at ibibigay ito kay Mungyo bilang ikapitong War Beast. Si Mungyo ay isang natural na unicorn beastmaster. Sa tuwing magahanis siya ng bagong unicorn item, maday gising siya ng bagong unicorn martial vein at tataas ang kanyang kapangyarihan ng isang punto na magpapalaka sa kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban. Sayang naman kung ikaw ay isang batang bone unicorn, ang ganda, pwede kitang ihatid kumain ng masasarap na pagkain. Walang magawang tumingin si Lu Chen sa bone unicorn at huminga ng mahabang buntong hininga. Dumb human race, always trying to abduct me, get the hell out of here. Ang bone unicorn ay nagpakita ng isang mabangis na mukha ng buto. Sa buong lakas nito, kinaladkad nito ang nagyelo na katawan nito at sumugod kay Luchen. Sirahin ang mundo. Sa isang suntok, nalagpasan nito ang walang kamatayang pressure, at umungal ang hangin ng kamao, nagdiin ng hindi mabilang na mga bitek sa espasyo. Boom! Isang suntok ang dama po sa buto ng balikat ni Gu. Kilin, na nabasag ang buto ng balikat, at ang pagsabog ay umalingaungaw sa lahat ng dako. Isang buto sa balikat lamang ang nasira, hindi ang buong katawan ng buto ang nabali, at ang bone unicorn na binubuo ng hindi mabilang na puting buto ay hindi maaaring patayin, at hindi man lang ito nakakaapekto sa paggalaw ng bone unicorn. Ngunit naranasan ng bone unicorn ng lakas ni Lu Chen at alam na makapangyarihan ang mga kamao ni Lu Chen, kaya hindi siya nang ahas na makipaglaban kay Lu Chen. Nakaligtas siya sa isang suntok at nagpatuloy sa pag-charge palabas. Gusto lang ni Gokili na gamitin ang bilis para maalis si Luchen, hindi para labanan si Luchen ng desperado. Hinabol siya ni Luchen, at sinuntok ng ilang beses, ngunit ilang buto lang ang nabali, hindi ang buong kilin. Kung magpapatuloy ang labanan ng ganito, higit sa ilan pang mga buto ang mababali, at maya-maya ay makakatakas ang bone unicorn. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Luce na ang mga buto ng bone unicorn ay masyadong matigas, at ang bone unicorn ay hindi maaaring talunin sa pangunahing lakas lamang, kaya kailangan niyang pagbutihin ang kanyang lakas. Walang nakatira dito, si Lingua lang ang nandoon, kaya hindi siya natatakot na malantad. Limang dragon ang lumalaban. Kasunod ng mahinang sigaw ni Luchen, ang tunog ng pag-awit ng dragon ay agad na lumabas sa kanyang katawan, at limang dragon veins ang nagmadaling lumabas, pinalibutan siya ng ningning. Sa susunod na sandali, limang totem ang lumitaw sa mga mata ni Lu Chen, ang kanyang kapangyarihan ay tumaas ng husto, at ang kanyang aura ay agad na tumaas. Dragon Nalaman ng Bone Unicorn na may lima pang dragon sa paligid ni Lu Chen, at alam niyang gagawa ng malaking hakbang si Lu Chen, kaya natakot siya at mas mabilis na tumakbo. Gayunpaman, ang sil ng yelo sa katawan ng buto nito ay hindi pagganap na naalis, ang kalahati ng katawan ng buto ay hindi pa nakakagalaw, ngunit kinakaladkad ito ng kabilang bahagi ng katawan ng buto, at ang bilis ay hindi pa rin mabilis. Sa isang kisap mata, naabutan ni Lu Chen, at nagsimulang makipaglaban sa kanyang panlabang katawan, napakalakas ng kanyang mga suntok. Sirahin ang mundo! Sa isang suntok, bumagsak ang pressure ng ingkanto, umungol ang hangin ng diwata, at maging ang espasyo ay nabasag sa isang malaking bitek. Awayin mo! Alam ng Bone Unicorn na hindi siya makakatakas, kaya wala siyang ibang pagpipilian kundi ang tumalikod, itinaas ang kanyang malalaking koko sa buto, at bumaril ng buong lakas. Boom! Ang kamao ay bumangga sa butoklo, at nagkaroon ng isang nakakasira ng lupa na pagsabog na yumanig sa buong Shango Mountain. Sa susunod na sandali, binasag ni Mishiquan ang buong kuko ng buto at nabasag ang katawan ng buto ng Bone Unicorn. Sa sandaling iyon, ang Bone Unicorn ay pinalo sa isang malaking ulan ng mga buto na umulan sa Shambu Mountain. Sa ulan ng mga buto, isang puting pildores ng hayop na may malakas na masamang espirito ang lumipad at direktang tumama sa lupa. Fourth-tier Bone Beast Peel Tinitigan ni Luchen ang White Beast Peel at hindi maiwasang matuwa. Ang katawan ng buto ng Bone Beast ay puno ng matitigas na buto na walang kinalaman sa Bone Beast Peel. Dahil sa suporta ng Bone Beast Peel na ito, napakahirap ng bone defense ng Bone Beast, kaya kailangang ilabas ni Lu Chen ang kanyang katawan para pasabugan ito. Ang pagbabalik ng Bone Beast Peel na ito ay maaaring maglagay ng matigas at abnormal na kalasag ng buto na maaaring labanan ang mga pag-atake ng lahat ng mga anghel. Siguradong masayang-masaya si Fat Dragon. Gayunpaman, tuwang-tuwa si Luchen, at bago niya makuha ang Bone Beast Peel, may nangyari sa Bone Beast Peel. Matapos bumagsak ang Bone Beast Peel sa lupa kasama ng Bone Rain, agad itong naging. Maliwanag at masama, at isang kakaibang puwersa ang lumabas mula sa tableta. Sa sandaling iyon, maraming sirang buto sa paligid ang naakit ng Bone Beast Peel, lumipad sila patungo sa Bone Beast Peel, at nakakabit sa bone beast pill, sa hindi inaasahang pagkakataon ay mabilis na nakaipon ng maliit na bone beast. Ang reborn bone beast na ito ay napakaliit, halos kasing laki ng isang kuting, ngunit naging isang maliit na bone unicorn. Ang maliit na buto ng unicorn na iyon ay may maliit na masamang espiritu, ang rango nito ay hindi malinaw, at ang walang laman na mga mata ay nabuksan, ito ay may bisyo, at makikita na ito ay nasa kanyang kamusmusen. Small bone unicorn. Ang galing, ginagawa ko talaga lahat ng gusto ko, ang swerte ko kaya natapilok ako. May isa pang unicorn si Mungyok at isa pang unicorn Marshall Vane. Tuwang-tuwa si Luchen at mabilis na inabot ito upang saluhin ito. Ngunit hindi niya inaasahan na ang maliit na bone unicorn ay magmamana ng mga pakinabang ng kanyang nakaraang buhay. Siya ay napakabilis at nadulas mula sa kamay ni Luchen sa isang iglap. Higit pa rito, ang maliit na bone unicorn ay hindi tumigil sa pagtakas at direktang tumakas sa tuktok ng bundok at nawala pagkatapos ng ilang hagod. Aalis na ako. Nagmamadali si Lu Chen at nagmamadaling humabol, ngunit nalaman niyang hindi niya nakita ang maliit na bone unicorn kaya hindi niya naabutan. Ang maliit na bone unicorn ay angkop din para sa fairy pressure ng Fairy Bone Mountain at may napakabilis na bilis ng nakaraang buhay hindi ito maaabutan ni Lu Chen sa napakagaan na bilis ng mortal na mundo. Sa desperasyon, walang ibang pagpipilian si Lu Chen kundi ang tumalikod, pumasok sa masamang ambon, at hanapin ang tahimik na si Lingua. Sa hindi inaasahan, si Lu Chen ay naghanap ng isang stick ng incense oil sa mahabang panahon, ngunit hindi niya nakita si Lingua, kaya hindi niya maiwasang makaramdam ng labis na pagkabigo sa Yuanwu Continent dahil sa lahi at iba pang kadahilanan, hindi niya makakasama si Lingua. Ngunit hindi ibig sabihin na bibigwin niya si Lingua, maaari niyang mabawi ang frontline kasama si Lingua sa Xianyu, at plano niyang gawin ito. Ngunit sa oras na iyon, malungkot na umalis si Lingua at hindi man lang nagkaroon ng pagkakataong magpaliwanag sa kanya, kaya alam niyang dapat ay galit na galit si Lingua sa kanya. Kung hindi, bakit hindi magpapakita si Lingua kapag nagkita kami sa Shango Mountain? Well, kung ayaw mo akong makita, then I'll see you. Kapag nalampasan ko ang Yuan pupunta ako sa Bundok at Dagat Fairyland para hanapin ka. Kung hindi mo na ako makikita, hahanapin ko si Immortal Ling May utang pa siyang pabor sa akin. Tutulungan niya akong mahanap ka. Hindi makita ni Luchen si Lingwa, kaya nakipag-usap siya sa paligid, hindi alintana kung naroon pa si Lingwa o kung naririnig niya siya o hindi. Pagkaraan ng ilang sandali, si Luchen ay hindi na nanatili rito at nagpatuloy sa pag dala ang pagtaas ng presyon at dumiretso sa tuktok ng bundok. Nang umakyat si Luchen sa tuktok ng bundok, makalipas ang ilang oras, ang walang kamatayang enerhiya sa kanyang katawan ay walang laman at siya ay halos mapagod. Kabanata 2563 Supreme Cultivation Secret Author, Moving Feng Kung mas malaki ang walang kamatayang presyon, mas maubos ang kanyang walang kamatayang enerhiya, at ang bilis ng kanyang pag ay bumagal din. Bukod dito, naubos niya ang labis na immortal na enerhiya sa daan, kaya kinailangan niyang makabawi kaagad, huminto at umakyat ng dose-dose ng beses. Walang paraan, ang walang kamatayang panggigipit ay hindi pamimilit, at ang maringgal na kapangyarihan ng kaluluwa sa kanyang katawan ay hindi kayang labanan ito. Sa tuktok ng bundok, ang walang kamatayang enerhiya ay naging mas. Matindi, kaya si Luchen ay umupo lamang at nagpractice, mabilis na nabawi ang walang laman na immortal na enerhiya sa kanyang katawan. Nang halos mabawi ang walang kamatayang diwa ni Luchen, isang magandang figure ang kumislap at biglang lumitaw sa tabi niya. WHO. Maingat na tumangala si Luchen, at nakita ang isang napakagandang espiritong babae. Ang babaeng espiritual na iyon ay walang iba kundi si Lingua na kanyang pinapahalagahan. At napakalakas ng aura ni Lingua na siya ang rurok ng isang diwata, at hindi ko alam kung paano niya ito nilinang. Upang mabilis na mapabuti ang kanilang kaharian, ang buong panatikong hukbo ay nagsanay ng tiyang ang void kung fu laban sa pinsala ng kanilang mga martial veins, at saka lamang sila makakalusot sa mga makalangit na immortal. At ang Nine Dragons returning to Wanju na kanyang na-practice ay mabilis na nagtaas ng maraming kaharian sa Sian Lake Cave, at ngayon lang siya makakarating sa mid-stage ng Celestial Immortals. Bagamat naunang pumasok si Lingua sa Immortal Realm kaysa sa kanila, hindi pa ganoon katagal. Kahit na ang lingwa ay may pangangatawan ng mabilis na paglilinang, imposibleng mapabuti ang kaharian ng ganoon kabilis. Anong uri ng magandang pagkakataon ang nakatagpo ni Limboa upang mayangat ang kanyang kaharian ng napakabilis? Gayunpaman, si Luchen ay natigilan lang saglit, at pagkatapos ay hindi na mahalaga ang lahat. Ang mahalaga ay handang lumabas si Limboa para makita siya. Limboa, nagmamadaling inalis ni Luchen ang kanyang mga ehersisyo, tuwang-tuwa na bumangon mula sa lupa, at hahawakan na sana ang kamay ni Limboa, ngunit nakakita ng maliit na bone unicorn sa mga braso ni Limboa. Matapos mahuli ang maliit na bone unicorn, tila takot na takot ito sa yelo ni Lingua at napakasunurin nito sa mga bisig ni Lingua at hindi nang ahas na kumilos. Masyadong mabilis ang bilis ng little bone unicorn, kahit ako hindi ko maabiyutin, paano mo ito mahuhuli? Nagtatakang tanong ni Luchen. Mayroon kang mahiwagang espasyo kung saan maaari kang mag-imbak ng mga buhay na hayop. Hindi sumagot si Lingua sa tanong ni Luchen, ngunit iniabot ang maliit na bone unicorn sa kanyang mga braso kay Luchen, ibigay mo ito kay Mungyo. Mungyo ay isang unicorn body, at isa pang bagong unicorn ang magbibigay sa iyo ng mas maraming combat power. Bakit hindi mo binigay sa kanya mismo? Hindi inabot ni Luchen para kunin ito, ngunit sinabing, sobrang nami-miss ka ni Mungyo kapag nakita kanya, matutuwa siya. Ipasa mo sa kanya para sa akin. Na may blankong ekspresyon sa kanyang mukha, itinago ni Lingua ang maliit na bone unicorn sa kamay ni Lu Chen, pagkatapos ay tumalikod para umalis. Teka, may sasabihin ako sayo. Mabilis na tumawag si Lu Chen. Marami akong ginagawa, walang pakialam na sagot ni Lingua. Kilala mo ako, gusto kitang makausap, dapat makinig ka. Habang inilalagay ang maliit na bone unicorn sa magulong butil, mabilis na humakbang si Lu Chen para harangan ang daan ni Lingua hindi ako interesadong makinig. Wala pa rin pakialam si Lingua. Kung ayaw mo, pwede kitang pilitin na makinig. Sabi ni Lu Chen. Lu Chen? Ikaw ay napakalakas at nangingibabaw sa mortal na mundo, ngunit kailangan mong maging malinaw na ito ang fairyland, ayaw kong makinig sa iyo, hindi mo ito mapipilit. Tiningnan ito ni Lingua ngunit sinabi ito. Kung gayon ay susubukan ko. Ngumiti si Lu Chen, at sa halip na lumaban, inayos niya ang isang umaataking poster eh. May gusto siyang itanong kay Lingua, ngunit ayaw siyang kausapin ni Lingua, kaya kailangan niyang gumamit ng dahas. Siyempre, hindi ito gumamit ng dahas para pilitin si Lingua, kundi gumamit ng dahas para malutas ang sagot na gusto niya. Dalhin mo, hindi rin binuksan ni Lingua ang pangitain, bagkus ay itinaas lang ang letigo ng diwata at nagsuot ng palaban. Napraktis ko na ang pinakamahusay na boxing technique ng walang kamatayang rango, kailangan mong mag-ingat. Pinaalalahanan siya ni Luchen, at pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban. Itinapon niya ang shishifist at itinaboy ito. Ilog ng yelo. Binaliwala ni Lingbo ang paalala ni Luchen at ginamit ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban. Itinapon niya ang letigo ng engkanto, at sa walang katapusang mababang temperatura, ang lahat ng lupain sa radius na 10 milya ay nagyelo sa hamog na nagyelo. Na snap, mabilis at mahaba ang letigo ng engkanto ni Lingua, ang kamao ni Lu Chen ay hindi pa nataman ng letigo ng engkanto bago niya ito nataman. Sa sandaling iyon, nabasag ng kamao ni Lu Chen ang letigo, ngunit ang kamao ay nagyelo dahil sa mababang temperatura, at agad itong nagyelo. May kanya-kanyang katangian ang fighting power ng dalawa. Bahagyang mas malakas ang suntok ni Lu Chen, at ang mababang temperatura ni Lingua ay nakakatakot. Bigla silang netali ng pantay. The combat skills of the mortal world because they can't inject immortal energy, ang power nila sa fairyland ay bumagsak ng husto. Ginamit ni Lu Chen ang world killing combat skills, pinisil ang kanyang kamao, at agad na sinira ang ice seal ng kanyang kamao, Pagkatapos ay tinitigan si Lingua at sinabing, ngunit ang iyong kasanayan sa pakikipaglaban sa glacier, ang katawan ng letigo ay napuno ng walang kamatayang enerhiya, tumalun na, out of the combat skills of the mortal world, and you became a warrior in the fairyland. Paano mo ito nagawa? Bago iyon, maaaring ay freeze ni Lingua ang kalahati ng katawan ng Big Bone Unicorn gamit ang isang letigo gamit ang glacial warfare technique na direktang naghinala kay Lu Chen. Sa makatuwid ng labanan ni Luchen si Lingua, gusto niyang patunayan ang kakayahan ni Lingua sa pakikipaglaban sa glacial kung ang letigo ay may walang kamatayang diwa. Bilang resulta, sinubukan ito ni Luchen at nagulat siya. Paano ginawa ni Lingua upang baguhin ang mga kasanayan sa pakikipaglaban ng mortal na mundo sa mga kasanayan sa pakikipaglaban ng fairyland? Tinalo mo ako, sasabihin ko sayo. Hindi sumagot si Lingua sa tanong ni Luchen, ngunit binuksan niya ang paningin, gustong labanan si Lu Chen ng husto. At mas nabigla si Lu Chen nang makita niya ang pangitain ni Lingua. Sa mortal na mundo, ang pangitain ni Lingua ay isang espiritual na enerhiya. Ngunit sa oras na ito, nawala ang pangitain ng espiritual na enerhiya ni Lingua, at ang lumitaw sa likod nito ay isang pangitain ng walang kamatayang enerhiya. Nagbabago ang paningin na hindi naririnig kung hindi magugulat si Lu Chen, magkakaroon ng multo. Dapat mong malaman na ang pananaw ng isang mandirigma ay panghabang buhay at hindi na mababago. Minsang nagbago ang paningin ni Luchen, mula sa Linglong Marshall Vein hanggang sa Hugis Dragon na Marshall Vane, ngunit iyon ay dahil ang Linglong Marshall Vein ay inalis, at ang Chaos Orb ay muling binago ang Dragon Vein para sa kanya. Ang sitwasyon ni Luchen ay napaka-espesyal, ito ay kabilang sa pagbagsak at pagtayo, at hindi ito kabilang sa pagbabago ng paningin. Ang pagbabagong anyo ni Lingua ay malinaw na natural, mula sa espiritual na enerhiya hanggang sa walang kamatayang enerhiya, na isang pagbabagong anyo sa paningin. Ang sino mang may pagbabago sa paningin ay isang henyo ng langit na may iba't ibang kapangyarihan. Tulad ni Luchen, ang ganitong uri ng tao ay napakabilis na naglilinang, at maging ang kanyang lakas sa pakikipaglaban ay abnormal. Maaaring ipaliwanag nito kung bakit mabilis na umakyat ang kaharian ni Lingua. Okay, tapos tatalunan kita. Gusto ni Luce na malaman ang higit pa tungkol sa sekreto ni Lingua, kaya hindi siya magalang at agad na tinawag ang kanyang katawan upang lumaban ng buong lakas. Sa mga tuntunin ng pangunahing lakas, kahit na ang lakas ng letigo ni Lingua ay hindi kasing husay ng lakas ng kamao ni Lu Chen, ito ay bahagyang mas mababa. Ang pangitain ni ay ganap na na-activate, kung hindi tatawagan ni Lu Chen ang kanyang lumalaban na katawan, hindi niya kakayanin ang suntok ni Lingua. Ilog ng yelo, sirahin ang mundo. Ang magkabilang panig ay nagbigay ng mahinang sigaw, sabay-sabay na inilabas ang kanilang mahahabang letigo at kamao, at nakipag-unahan. Boom! Ang kamao at ang letigo ay nagbanggaan na lumikha ng isang nakakagulat na pagsabog na umalang sa kalangitan. Sa pagtatapos ng labanan, bahagyang gumanda ang Michigan, nabasag ang letigo ng glacier at natamba si lingwa ng ilang talampakan ang layo. At ang lakas ng kamao ni Luchen ay karaniwang naubos, hindi na nakapagdulot ng higit na pinsala sa Lingua, at na-freeze muli ng mababang temperatura ni Lingua. Gayunpaman, paman, walang pakialam si Luchen sa pagyayalo ng kanyang kanang kamao. Sa halip, iniwas niya ang kanyang kaliwang kamao upang mabilis na habulin at pagkatapos ay sinuntok si Lingua ng isang makamamatay na kamao. Masyadong mabilis na humabol si Lu Chen at si Lingua ay walang oras na lumaban gamit ang kanyang letigo kaya ginamit pa niya ang magaang hakbang at ang kanyang piggire ay nawala sa isang iglap. Imperial Light Step Ginagamit ko rin ang Imperial Light Step sa Mortal Realm, ngunit hindi nito kayang patakbuhin ang Immortal na Yuan, at ang bilis sa Immortal Realm ay hindi mabilis. Pero bakit napakabilis ng Imperial Light Step na ginamit mo? Sinubukan ni Lu Chen ang bilis ni Linghua at muling nagulat. Kabanata 2564. Supreme Cultivation Secret Author, Moving Light. Huwag mag-away. Lumipad na si Limbua ng isang daang talampakan ang layo at alam na niya ang intensyon ni Luce na labanan siya. Hindi niya napigil ang sumimangot at galit na sinabi, kung mayroon kang anumang mga katanungan, maaari mong tanungin sila ng direkta, hindi mo kailangang gumamit ng puwersa upang subukan. Gusto kong magtanong ng diretsyo, pero hindi mo ako binigyan ng pagkakataon na sabihin sa akin. Wala akong choice kundi gumawa ng masamang plano. Walang magawang umiti si Luchen, at sinabing muli, bueno, ang Fat Dragon at ang iba pa ay walang magandang immortal level na mga kasanayan sa pakikipaglaban, lalo pat walang kamatayang antas ng footwork, at mayroon pa rin silang mga mortal na world combat skills. Huwag mong bitawan, kahit ako ay gumagamit pa rin ng Yuguangbo, kaya nakita kita. Panipi, huminto si Luchen, tumingin muli kay Lingua, at sinabing, ginamit mo talaga ang mga Glacier at Yuguangbo sa mortal na mundo sa antas ng immortal na ranggo. Anong paraan ang ginawa ginagamit mo upang baguhin ang mga ito? Hindi ba't nagkaroon ka ng matinding pakikipaglaban sa mga shangshians na iyon? Bakit hindi ka nakakuha ng mahusay na kasanayan sa pakikipaglaban sa antas ng diwata? Hindi diretsyong tumugon si Lingua, bagkos ay nagtanong ito ng may retorika. Mga walang prinsipyong mga ngalakal iyon, at gumagawa sila ng mga bagay na may kaugnayan sa mortal na mundo, kaya't wala silang magandang may benta. Gusto ko ng mas mahusay na kasanayan sa pakikipaglaban. Ang antas dito sa Yingzhou ay mababa, at wala akong gusto. Siguro magkakaroon ng magandang bagay si Xiang Zhang, ngunit ang Xiang Zhang ay malayo sa Tungtian Road, ngunit hindi pa ako makakapunta doon. Saglit na nag-isip si Lu Chen, at pagkatapos ay sinabi, kung mayroon kang paraan upang baguhin ang mga kasanayan sa pakikipaglaban sa mortal na mundo, dapat mong ipasa ito, kung hindi, ang mga kapatid sa Legion ay nasa isang kakila kilabot na sitwasyon. Hindi ko alam kung paano ay upgrade ang fighting skills ko mula sa mortal world hanggang sa fighting skills sa fairyland. Walang sino man sa mga immortal sa fairyland ang makakagawa nito dahil walang ganoong kakayahan ang mga immortal. Bahagyang umiling si Lingua, ngunit pagkatapos ay sinabi, "Gayon paman, man, isang tao na may ganitong kakayahan. Tinulungan niya akong baguhin ang paraan ng pagsipsip ng enerhiya ng Glacier at Yuguangbo mula sa tunay na enerhiya tungo sa walang kamatayang enerhiya. Mula noon, ang gitna level na Yelo at Imperial, ang magaan hakbang ay direktang na-promote sa pinakamataas na antas ng Immortal na rango." Panipi hindi nakakagulat na ang iyong Glacier Whip ay napakalakas at mayroon din itong epekto sa pagyayelo. Ang kapangyarihan nito ay halos katumbas ng aking kasanayan sa pakikipaglaban na sumisira sa mundo. Na-upgrade na si Yu sa pinakamataas na antas ng Immortal na Rango. Napakadaling makalusot sa Immortal na presyon at ang bilis ay dapat na napakabilis. Pabayaan ang parehong Rango, tinatansya na kahit na ang mas mataas na Rango ay makakahabol. Kaya nga pwede mong saluhin ang Bone Unicorn basta-basta, pero hindi ko kaya. Nagulat at natuwa si Luchen, at muling nagtanong, sino ang taong iyon? Pwede ko ba siyang makilala? Marami akong mahusay na kasanayan sa pakikipaglaban sa mortal na mundo, at naghihintay akong mag-upgrade. Ang taong iyon ay wala sa Pangli Wonderland, ngunit sa Mountain NC Wonderland, hindi mo siya makikita. Kumunat ang noon ni Lingua at sinabi iyon. Maaari akong pumunta sa Mountain NC si Wonderland at bisitahin siya ng personal. Sabi ni Lu Chen, iilang tao lang ang nakita niya sa tuktok ng Spirit Fairy. Ni hindi alam ng mga ordinaryong Spirit Immortal ang qualifications niya. Kung hindi ka Spirit Fairy, hindi mo siya makikita. Lalong sumimangot si Lin gusto niyang tulungan si Lu Chen na malutas ang problema, ngunit hindi niya alam kung saan magsisimula. So awesome! Kung hindi ako nagkakamali, siya ang superpower ng Spirit Race, so bakit kanya nakilala? Tanong pabalik ni Lu Chen. Dahil pagkarating ko sa Immortal Realm, nagmutate ang martial veins ko, kaya pinatawag niya ako. Sabi ni Linghua, ang mutation ng martial art arteries at ang pagbabago ng mga pangitain ay ang mga henyo ng langit. Bumantong hininga si Luchen, at pagkatapos ay sinabi, ang henyo ng makalangit na daw ng mga immortal na angka ng mga espirito ay natural na pinahahalagahan ng pinakamataas na antas ng mga immortal na espirito. Kakaiba kung hindi kanya nakita. Isulat mo ang mga combat skills na kailangang i upgrade. Pagkatapos kung bumalik, hihingi ako ng tulong sa kanya. Sabi ni Lingua, pwede. Tuwang-tuwa si Luchen, at agad na nagbukas ng space ring, kumuha ng papel ng balat ng hayop, panulat at tinta, at isinulat ang serye ng mga kasanayan sa pakikipaglaban sa lugar. Ang swordsmanship ni Mungyo ay nakakasira ng buwan. Ang pamamaraan ng kalasag ng matabang dragon ay sumasakop sa kalangitan. Mga sirang bituin sa boxing ng Slender Tiger. Ang mace technique ni Gao Hai ay Thunderbolt. Sumabog ang stick technique ni Ocean. Ang mabulaklak na pamamaraan ng martilyo ay gumuho. Purgatorio ang kakayahan ni Wan sa Spear. Rookie Axe Doom. Spearmanship Streamer sa buong pamumulaklak. Ang malambot na espada ni Yuli Meteor. Ang bangungot ng swordsmanship ni Xiao Chen. Ang pana ni Shang Jin ay tumatago sa araw. Espada ng sampung kasambahay. Isang natural na sakuna ang pag-atake ng kombinasyon ng karit at tinidor ni Vest at Nio Ding. Binaligtad ng walang laman na operasyon ni Warner ang mundo. Gayun din, ang kanyang makalangit na kakayahan sa pakikipaglaban na hindi magagapi sa mortal na mundo, at ang kanyang pangkat. Nakasanayan sa pagpatay sa galaxy. Maging si Fentian, ang nangingibabaw na tunay na espada ng Master, ay isinulat upang maibigay sa Master sa hinaharap. Maaaring sundan ng Thousand Spirit Immortal Arrow Cultivator ng Legion si Lingyan upang magsanay ng Sun Piercing. Pagkatapos ng lahat, ito ay ang kasanayan sa pakikipaglaban ng arrow cultivator, at lahat ng arrow cultivator ay maaaring magsanay nito, ngunit ang kapangyarihan ay nakasalalay sa talento ng individual. Ang libong field healers ng Legion ay maaari ding sumunod kay Warner upang magsanay ng sky shattering hands. Ang mga manggagamot ay hindi nangangailangan ng mga sandata, at ang walang laman ng mga kasanayan sa pakikipaglaban sa shaking sky hands ay mas angkop. Tungkol naman sa 3,000 malapit na labanan ng Legion. Ang kanilang mga kwalifikasyon ay hindi kasing ganda ng sa 12-12 ng mga pangunahing miyembro. Upang mapadali ang pinag-isang pangkalahatang mga kasanayan sa labanan, sila ay nagsasanay sa tatlong uri ng mga kasanayan sa pakikipaglaban ng mga espada, espada at baril. Gayunpaman, ang Zontian ay isang high-grade heaven rank combat technique na angkop lamang para sa mga espesyal na tao at hindi maaaring gamitin bilang isang general combat technique. Kahit na ang mga mid-level na kasanayan sa labanan sa antas ng kalangitan ay angkop para sa paggamit ng iba't ibang kakayahan ng mga tao. Para sa 3,000 mga kasanayan sa pakikipaglaban ng santukan na hindi masyadong mataas sa kakayahan, hindi sila maaaring gamitin bilang pangkalahatang mga kasanayan sa labanan. Gusto ni Lu Chen na pagbutihin pa ang labanan ng santukan ni Sanchen, ngunit wala siyang pagpipilian kundi isulat ang pinakamahusay na mababang grade na kasanayan sa pakikipaglaban ng tatlong espada at baril. Tinanggap ni Lingua ang lahat ng kakayahan sa pakikipaglaban na isinulat ni Luchen, at biglang iniunat ang kanyang jade na kamay, hinawakan ang mga ugat ni Luchen, sa pagtawid sa palso sa dagat, kailangan mong bitawan ang iyong bantay. Saglit na natigilan si Lucen at pagkatapos ay napagtanto niya na alam niya kung ano ang gagawin ni Lingwa, kaya hindi siya maaaring tumawa o umiyak sa lugar. Gayunpaman, masunurin niyang pinahintulutan si Lingwa na suriin ang kanyang palso, at masunuring binitawan ang kanyang mga panlaban sa pag-iisip, na hinayaan ang kamalayan ni Lingwa na dumaan sa kanyang palso at dumiretso sa dagat ng kamalayan. Ang pagtawid sa palso sa dagat at pagtuturo sa mga kasanayan sa pakikipaglaban sa kalaban ay isang bagay na madalas gawin ni Lu Chen sa nakaraan. Bumalik sa linggo, ginamit ni Lu Chen ang panlilinlang na ito kay Lingwa at itinuro kay Linghua ang kasanayan sa pakikipagdigma sa Glacial. Si Feng Shui na talaga, ngayon naman kay Lingwa na gamitin ang hakbang na ito para ituro sa kanya ang pinakamagandang paraan ng ferry step. Gaya ng inaasahan, iniwan ni Lingua sa dagat ng kamalayan ni Lu Chen ang isang footwork ng pinakamataas na immortal na antas na siyang na-upgrade na Imperial Light Step. Isang beses lang nabasa ni Lu Chen ang upgraded na version ng Yuguangbo at alam niya kung paano magsanay. Kasabay nito, nagulat din si Lu Chen sa lalim ng kaalaman ng isang master sa pagbabago ng mga kasanayan sa pakikipaglaban. Ang Imperial Light Step ng Mortal Realm ay pinapagana ng totoong enerhiya, at maaari lamang itong sumipsap ng totoong enerhiya, hindi immortal na enerhiya. Gayunpaman, nagsimula ang isang master mula sa walong pambihirang meridian ng footwork, binago ang paraan ng meridian, pinutol ang paggalaw ng tunay na asensya, at tinanggap ang walang kamatayang asensya, at pilit na binago ang imperial na liwanag na hakbang patungo sa fairy step footwork na angkop para sa fairyland. Kahit na ang Yuguang Step ay isang mortal na hakbang, ngunit ang malalim na kahulugan nito ay malalim at ang hakbang ay tangi Kapag natanggap na ang walang kamatayang essence at angkop na gamitin sa Fairyland, maa-upgrade ito sa isang high level na hakbang na maabot ang level ng pinakamagandang fairy level. Si Luchen ay nagdurusa sa katotohanan na ang kanyang bilis ay hindi makasabay sa ritmo at ang upgraded na bersyon ng Yuguangbo na itinuro ni Lingua ay dumating sa tamang oras. Sa mataas na antas ng footwork, magkakaroon ka ng mataas na bilis at magagawa mong sumulong at malayang umatras sa larangan ng digmaan sa hinaharap. Kabanata 2565. Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lie. Dahan-dahan mong naiintindihan ang bagong Yugwambo, aalis na ako. Nang makitang si Lu Chen ay nasa ulirat, malamig na muling sinabi ni Lingwa. Hindi may itatanong pa ako sayo, hindi ka ba makapaghintay ng ilang sandali? Pumikit si Lu Chen at sinabi habang pinag-aaralan ang bagong yugwambo. Busy ako, hindi nakita hihintayin, pwede ka nang magtanong. Sabi ni Lin Gua, ang pasukan sa Fairyland ay nasa Panglei Fairyland lamang, hindi sa Bundok at Dagat Fairyland. Puminto si Lu Chen at pagkatapos ay nagtanong, hindi kita nakita noong pumasok ako sa Sacred Realm, paano ka nakapasok? Pinapasok niya ako, sabi ni Lingua. Sino siya, at paano kanya pinapasok? Tanong ulit ni Lu Chen. Siya ang pinakamataas na sekreto ng ating mga espiritong immortal. Marami akong sinabi sa iyo tungkol sa kanya, at marami ang nalik. Muling sumimangot si Lingua, at muling nagsalita, wala na talaga akong masabi, kung hindi, kung ito ay tumulo, ito ay magdudulot ng pagkabigla sa Fairyland. Hindi ito ang unang araw na nakilala mo ako, ang sikip ng bibig ko, hindi ka ba makapaniwala? Tanong pabalik ni Lu Chen. Hindi naman sa hindi kita mapagkakatiwalaan, kundi siya. Huminto si Lingwa, muling nagngalit ang kanyang mga ngipin, at palihim na sinabi, hindi siya kabilang sa mundong ito, tiyak na hindi siya nakikita sa mundong ito, hindi ba? Naiintindihan mo ba ang ibig kong sabihin? Maaaring siya ay tulad ng dakilang immortal na lingin noon, bagamat nabubuhay siya sa mortal na mundo, maaaring lamang siyang magtago ng hindi nakikita sa pamamagitan ng paghihiwalay ng tao sa Diyos. Sumimangot si Luchen at nagtatakang nagtanong. Medyo may hawig, pero iba siya kay lingin Dax iyan. Anyway, huwag ka nang masyadong magtanong. Tumingin si Lingua kay Luchen na nakikilahok pa rin sa pananaliksik ng nakapikit, at sinabing, siya ay isang mabuting tao, napakabait niya sa akin, at tinutulungan din niya ako. Mabilis na itinaas ang antas, basta't ito ay ang hiling ko, he will try his best to meet it. If I bring those combat skills back, malamang makakatulong siya sa busy modifying. Extremely nice to you. Binuksan ni Lu Chen ang kanyang mga mata, at tinitigan si Lingua ng may hinala May sinag ng selo sa kanyang mga mata. Siya ay isang napakatandang matanda nang makita ang mabangis na titig ni Lu Chen hindi napigilan ni Ling ang umiti at ipinaliwanag ang sarili upang pigilan si Lu Chen na lumubog ng mas malalim at mas malalim sa dagat ng paninibugho ah ang sinaunang elder iyon ay isang napakalakas na eksperto si Lu Chen ay gumon ang kanyang ngiti ay namulaklak at ang apoy ng paninibugho sa kanyang mga mata ay agad na napatay kung hindi anong klaseng guwapo sa tingin mo nang makita ang patay na hitsura ni Lu Chen, galit na sabi ni Lingua. Tapos ano, hindi mo ba masasabi sa akin kung paano ka ipinadala ng ekspertong ito sa lihim na kaharian ng pusong engkanto? Tumawa si Lu Chen, mabilis na iniba ang paksa, at ipinako si Hua Feng pabalik sa naunang tanong. Sinabi niya sa akin na ipikit ang aking mga mata at buksan ang mga ito pagkatapos ng sampung paghinga. Malumanay na ang puso ni Lingua kay Lu Chen, ngunit hindi nakayanan ang pagiging malambot ni Lu Chen, at sa wakas ay inilabas ang lahat ng hindi dapat ibunyag, ay sa sandaling imulat ko ang aking mga mata, pumunta ako rito at lumaban gamit ang malaking buto na iyon, unicorn, ako. Hindi ako naglakas loob na patayin ito, kaya nakatakas ito hanggang sa lumitaw ka. Bakit hindi ka naglakas loob na patayin ito? Kakaibang tanong ni Lu Chen. Alam ko na pagkatapos ng pagkamatay ng malaking buto na hayop, ito ay isisilang na muli bilang isang maliit na hayop ng buto, ngunit hindi mo madudurog ang lahat ng mga buto ng malaking buto na hayop sa pulbos. Kung ang malaking bone unicorn ay magiging isang tumpok ng pulbos, hindi nito magagawang muling buuin ang batang bone unicorn. Gusto kong magpadala ng maliit na bone unicorn kay Mangyo. Ngunit ang aking kasanayan sa pakikipaglaban sa glacial ay may kapangyarihan ng pagyayelo, na maaaring mag-freeze ng lahat ng malalaking buto na unicorn at gawing isang tumpok ng pulbos ng yelo, upang hindi ito maipanganak muli. Naghintay ako ng pagkakataon, ngunit hindi ko inaasahan na darating ka. Nagkataon na pinasabog mo ang malaking bone unicorn, sa halip na pulbosan ang lahat, at ang ilan sa mga buto ay nagpabagong buhay. Paliwanag ni Lingua. Nakita ko, Bumantong nga si Luchen, at bumalik sa nakaraang paksa, maaari mo bang sabihin sa akin na ang eksperto ay kabilang sa angkan ng mga inkanto? Mga espirito, nag-isip sandali si Lingua, at pagkatapos ng pakikibaka, dahan-dahan siyang bumigkas ng dalawang salita at nagbunyag ng isa pang sikreto. Mga espirito, nang inig ang mga kilay ni Luchen. Pagdating niya sa Immortal Realm, bihira niyang tawagin ang Spirit Race, at karaniwang tinatawag na Lingxian. Medyo abnormal para kay Limbwa na tawagin siya ng ganito, maipapakita lamang nito na ang eksperto ay mula sa lahi ng espirito, ngunit hindi naman isang diwata ng espirito. Hindi engkanto, ano yon? Hindi na kailangang sabihin ni Limbwa ang anumang bagay tungkol dito, nahulaan ito ni Luchen, at alam na alam niya ito. Dahil dito, labis na nabigla si Luchen na maging ang kanyang ekspresyon ay nagbago. Okay, you basically guessed where he came from? please don't ask any more questions, I don't want to reveal any more. Sabi ni Lingua, paano siya napunta dito? Walang pakialam si Lu Chen, hanggat handang magsalita si Lingua, patuloy siyang magtatanong. Sa huling pagkakataon, nang mabuksan ang Fairy Heart Secret Realm, ito ay maraming taon na. Hindi kinaya ni Lingua ang mahinang pagpapahirap ni Lu Chen, kaya kinailangan niyang ihayag muli ang sikreto na sinasabi ng palihim. May connection daw ang Fairy Heart Secret Realm at Upper Realm, kaya totoo. Sa sandaling iyon, naunawaan ni Luchen ang ibig sabihin ni Lingwa, at lalong hindi mahuhulaan ang kanyang ekspresyon, maging ito ay kaligayahan o pag-aalala. Ang ng elder na iyon ng angka ng espirito ay nagmula sa itaas na kaharian, o mula sa lihim na kaharian ng puso ng diwata, at pagkatapos ay nagtago sa lugar ng pagtitipon ng engkanto ng espirito sa bundok at si Fairyland sa loob ng maraming taon. Sa gilid ng Lingsian, mayroong isang sinaunang Elder mula sa itaas na kaharian na nakatago, ang lakas na ito ay pambihira. Kaya lang sa pagkakataong ito nabuksan ang Fairy Heart Secret Realm, pero hindi pumasok sa Secret Realm ang Ancient Elder, kaya ayaw na niyang bumalik sa Upper Realm. Hindi siya pumasok sa secret realm, pero pinapasok ka. Ayaw na ba niyang bumalik? Tanong ulit ni Lu Chen. Gusto niyang bumalik, ngunit hindi niya magawa, kaya kailangan niya akong ipadala sa lihim na kaharian upang makahanap ng mga pagkakataon. Bamantong hininga si Lingwa, at halos nagsusumamo. Nakikiusap ako, huwag mo na akong tanungin pa, malapit ko nang ibigay ang lahat ng sikreto ng Lingxian. Sige, hindi na ako magtatanong tungkol sa kanya, itatanong ko na ang tungkol sa iyo. Nang makitang napahiya si Lingua, napangiti si Luche na nahihiya, at sinabing, maraming pagkakataon sa Immortal Heart Secret Realm, at mayroon ding malalaking pagkakataon sa kanila. Binigyan ka ba ng payo ng ekspertong iyon, nasaan ang malaking pagkakataon? Mayroon. Tumanggo si Lingua. Anong klaseng malaking pagkakataon iyon? Lumiwanag ang mga mata ni Lu Chen, at nabawi niya ang kanyang lakas sa mismong lugar. Hindi niya sinabi, hindi ako nagtanong, pero nasa Land daw siya. Sinabi muli ni Linghua, medyo komplikado ang tiyak na lokasyon. Alam ko kung paano makarating doon, ngunit hindi ko alam kung paano ito sasabihin. Then needless to say, dalhin mo na lang ako doon. Mumiti si Lu Chen. Gusto mong i-grab ang isang malaking pagkakataon sa akin. Galit na sabi ni Linghua. Hoy, kilala mo ba ako noong unang araw, mukha ba akong nakikipagsapalaran sa iyo? Bangantong hininga si Lu Chen at medyo naagrabyado. Gaya ng, bahagyang ipinikit ni Lingua ang mga mata ni Lu Chen, at pagkatapos ay galit na sinabi, napakalupit mo sa mga kayamanan at pagkakataon, hinuhuli mo ang ligaw na gansa, at wala nang natitira. Kabanata 2,566 Supreme Cultivation Secret Offer Moving Feng I was plucking other people's hair, and natural walang natira, but when I was plucked my own hair. Tumawa si Lu Chen, at muling sinabi, akin ka, at kung mayroon akong mabubuting bagay, iiwan ko lang ang mga ito sa iyo, at hindi ko ito kukunin. Huwag kang magsalita ng walang kaparirecon, hindi ako sa iyo, sina Shao Wan at Mengyo. Dali-dali siyang itinuro ni Lingua. Kung gayon ano, ang ibig kong sabihin ay isa ka sa iyong sarili, tulad ni Fei Long at ng iba pa. Nagmamadali din si Lu Chen. Katulad ko ba si Fat Dragon at ang iba pa? Nang marinig ito, muling sumimangot si Lingua, at ang kanyang pares ng matengkad na kulay na contact lens ay agad na lumabo. Well, naramdaman ni Lu Chen na parang may nasabi siyang mali, at hindi niya alam kung paano ito itatama. Kaya casual siyang sumagot, iba ito, iba talaga, si Fei Long ay sa lalaki, at ikaw Sa hindi inaasahang pagkakataon, bago matapos magsalita si Lu Chen, pinutol siya ni Linghua, "Lu kung maglakas-loob kang sabihin ang sumusunod na salita, makikipaghiwalay ako sa iyo." Well, nalagutan ng hininga si Lu Chen, at pagkatapos ay napagtanto na muli niyang mali ang sinabi niya at tumanggi siyang sabihin ang salitang iyon kahit na siya ay binugbog hanggang mamatay. Well, huwag kang magalit, sa katunayan, isang bagay na ang naipaliwanag. Tumingin si Lu Chen kay Lingua na puno ng galit at nakangiting sinabi, hindi ka nakipaghiwalay sa akin, okay pa rin tayo, kaya kailangan mo akong hintayin ng ilang sandali. Ano pa ang hinihintay mo? Galit na tanong ni Lingua. Sabay tayo sa kalsada. Mumiti ulit si Lu Chen. Papunta na lang kayo, kayong lahat. Halos himetean si Lingua sa galit ni Luchen, at muntik na niyang sabihin ang isang bagay na hindi niya dapat sabihin, ngunit sa kabutihang palad ay nagising siya sa oras at hindi na tuloy. Okay, hindi na ako nagbibiro sayo, sabay na tayong pumunta sa Shanksen Forest. Umayos ang mukha ni Luchen, tumigil siya sa panunokso kay Lingwa, umikit at sinabing, mayroon akong pundasyon ng Yugwang Footwork. Hindi magtatagal para sa upgraded version ng Yuguangbo, bigyan mo ako ng oras. Kung hindi, ang bilis ko ay hindi, mabilis at hindi ko kayang subaybayan. Ang iyong ritmo ay hindi madaling makipagtulungan kapag may nakasalubong ka. Nang makitang nahuhulog si Luchen sa pagkaunawa, unti-unting nawala ang inis ni Lingwa, at hindi siya nagmamaneho ng mag-isa, ngunit matigang naghintay. Oo nga. Ang kakayahan ni Lu Chen sa pagunawa ay napakalakas at talagang binuksan niya ang kanyang mga mata pagkatapos ng isang insenso stick ng oras. Sa sandaling iyon, may kumpiyansa sa mga mata ni Lu Chen. Naiintindihan mo na ba ang lahat? Tumingin si Lingua sa mga mata ni Lu Chen at nagtanong. Tama, Tumango si Lu Chen. May mas malalalim na misteryo ang bagong yugwangbo, isang stick ng insenso lang ba talaga ang ginugugol mo? Napatingin si Lingua kay Lucien ng may pagtataka na hindi makapaniwala. Dahil, inabot siya ng tatlong buong araw at tatlong gabi upang lubos na maunawaan ang lahat ng malalim na kahulugan nito nang makuha niya ang bagong imperial na paglalakad. Pinuri rin siya ng eksperto dahil sa kanyang mataas na pangunawa na maraming beses na mas mataas kaysa sa mga ordinaryong tao at mas iba ang tingin niya sa kanya. Ngunit maswerte si Lu Chen, at kailangan lang ng isang stick ng insenso para maunawaan ng lubusan ang bagong yugwambo. Ang talino ni Lu Chen ay napakataas, ngunit ang kanya ay maraming beses na mas mahusay. Sa totoo lang, sa unang kalahati ng pagsunog ng insenso, naunawaan ko na ang lahat ng mga misteryo. Huminto si Lu Chen, at pagkatapos ay nagsabi, sa ikalawang kalahati ng pagsunog ng insenso, isinasama ko ang mga lihim at galaw ng paa upang magamit ko kaagad ang mga ito nang walang pagsasanay. Oras ng kalahating insenso. Nang marinig ito, mas nabigla si at may bakas ng inggit sa kanyang magagandang mata. Matapos mag-mutate ang kanyang martial arts, ang kanyang pangunawa ay bumuti ng husto, ngunit hindi pa rin siya kasing galing ni Lu Chen. Ang taglay ni Lu Chen ay sobrang talino, hindi ba siya may inggit? Terena, Shanshin Lan. Puminto si Lu Chen sa pagsasalita ng walang Kaparerecon, gumamit ng bagong Imperial Light Step, at tumakbo patungo sa kabilang bahagi ng bundok. Tamang tama, pagkatapos tanggapin ang immortal na kakanyahan, ang Imperial Light Step ng pinakamataas na grado ng immortal na ranggo ay napakalakas na kahit na ang malakas na immortal na presyon sa tuktok ng immortal na Bone Mountain ay madaling makalusot. Ang bilis ng bagong Yuguangbo ay tiyak na mas mabilis kaysa sa maliit na Bone Unicorn na iyon. Sa isang kisap mata, tumakbo si Lu Chen pababa ng bundok at tumakbo patungo sa gilid ng bundok. Sa sandaling ito, naabutan din ni Lingua at tumakbong katabi si Lu Chen sa napakabilis na bilis. Hindi nagtagal, tumawid silang dalawa sa Immortal Bone Mountain at tumuntong sa walang hangganang gubat ng Engkanto. Ang Engkanto gubat na hindi makikita hanggang sa ibaba ay ganap na iba sa tiwangwang at madilim na bundok ng buto ng diwata. Dito, may mga makakapal na puno ng engkanto sa lahat ng dako, puno ng sigla, at mga pagkakataon sa lahat ng dako. Narito ang Immortal Heart Forest. Ayon sa paalala sa mapa ng Immortal Heart Secret Realm, karamihan sa mga lugar sa Immortal Heart Forest ay napakaligtas, at sa loob lamang ng saklaw ng magagandang pagkakataon magkakaroon ng panganib. Kung nakatagpo ka ng ilang uri ng krisis sa Shanshinland, nangangahulugan ito na malapit ka na sa isang magandang pagkakataon. Sa Shanksen Forest, natuklasan ni Lu Chen ang marami pang bihirang elixir na mga bihirang materyales para sa alchemy. Pagkatapos ng lahat, maraming mga bihirang at bihirang mga gamot na mga espesyal na produkto dito at hindi ito magagamit sa labas. Kung makaligtaan mo ang nayon na ito, walang tindahan dito. Bagamat ang mga gamot sa engkanto na ito ay pag-aari sa maliit na pagkakataon, hindi pa rin napigilan ni Lu Chen na pigilin ang paghukay ng mga ito. Siya ay... Lu Chen, pumunta talaga siya sa Shanks and Forest, fuck him. Fuck your sister. Si Lu Chen ay may kapangyarihang tumawid sa tugatog ng mga makalangit na immortal, tayo lang ang maliliit na tao na ito, hindi masyadong masamang mafuck. Bilasan mo at tumawag ka. Habang si Lu Chen ay naghuhukay para sa walang kamatayang gamot, siya ay natuklasan ng ilang mga disipulo mula sa nangungunang sampung immortal na sekta. Ngunit ang mga disipulong iyon ay mga mid-stage immortal lamang, kaya hindi sila nang ahas na labanan si Lu Chen, kaya agad silang tumakas. Napakamulto ng mga yan, tumakas sila nang makita ka, hindi ba't kalaban mo sila? Tumingin si Lingua sa Fairy Forest sa dikalayuan, at nakakita ng ilang figure na lumiliit at lumiliit, at tumakbo sa kailaliman ng Fairy Heart Forest, kaya tinanong niya si Lu Chen. Kung oo, kung hindi, hindi. Wala akong personal na hinaing sa kanila. Hindi man lang itinaas ni Luchen ang kanyang ulo at nagpatuloy sa paghuhukay para sa gamot ng engkanto at sinabing hanggat hindi sila pumupunta para guluhin ako, magiging maayos tayo. Kung hindi, ang kagubatan ng diwata sa puso ay magiging dugo, kagubatan. It's not that exaggerated. Iilan lang sila. Nasa middle stage pa lang sila ng tiyansiyan. Hindi mo naman sila kalaban. Sabi ni Lingua. Ang ilan sa kanila ay tiyak na hindi ko kalaban, ngunit hindi sila kakaunti. Sabi ni Lu Chen, kung ganoon ilan ang tao. Kakaibang tanong ni Linghua. mukhang may laks o laks ang tao. Naghukay si Lu Chen ng isang buhay na si maingat na inilagay ito sa chaos bid, at itinanam ito sa lupa ng lahat ng bagay. Ang lupa ng lahat ng bagay sa Chaos Pearl, bagamat ito ay nagmula sa mortal na mundo, ay isang sinag ng hilaw na lupa mula sa simula ng mundo, at ito ang pinagmula ng lupa sa mundo. Ang hilaw na lupa ay naglalaman ng enerhiya ng langit at lupa, na mas mataas kaysa sa antas ng lupang inkanto, pabayaan ang pagtatanim ng mga bagay na diwata. Kahit na pumasok si Luchen sa Immortal Domain, hindi niya hinukay ang Immortal Soil at napunong ito ng Chaos Beads dahil ang hilaw na lupa ay mas mahusay kaysa sa Immortal Soil. Sampung libong anghel. Bahagyang nagulat si Lingua at muling nagsalita sa kanila, marami ring mga panginoon sa tuktok ng mga celestial beings, maaari mo ba silang talunin sa isang pares ng kamao? Ito ay hindi isang mortal na mundo, ang mga kasanayan sa pagpatay ng galaxy group ni Lu Chen ay walang silbi, at ang kalaban ay may 10-10,000 celestial na nilalang, nag-aalala siya na hindi siya makakalaban. Siya at si Lu Chen ay parehong napakalakas sa labanan. Walang problema para sa kanilang dalawa na durugin ang isang daan o higit pang mga anghel, ngunit ang pagharap sa 10-10,000 mga anghel na sumusugod, ito ay mawawala ng pag-asa. Kung ang Mie ni, ni Lu Chen ay makatiis ng libu-libong anghel, hindi niya alam. Ngunit ang kanyang glacier ay hindi isang kasanayan sa pagpatay ng grupo. Bagamat malaki ang kanyang malamig na bukid, hindi nito mapigilan ang napakaraming anghel. Kabanata 2567 Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lie. Tungkol sa kapangyarihang panlaban ni Lu Chen, napakagaan ng loob ni Lingua noong siya ay nasa mortal na mundo. Ngayon, labis na nag-aalala si Linghua dahil sinabi ni Lu Chen na hindi niya isisiwalat ang pagkakakilanlan ng inapo ng Nine Dragons sa harap ng mga tagalabas. Ibig sabihin, noong nakikipaglaban si Lu Chen sa 10,000 Heavenly Immortals, hindi niya ipinatawag ang kanyang katawan. Ang pinakamalakas na punto ng mga inapo ng Nine Dragons ay ang ipatawag ang katawan ng labanan, hayaan ang kapangyarihan na tumaas, at pagkatapos lamang nila mapatay ang quartet. Sa paghusga mula sa pangunahing lakas ni Lu Chen, pagkatapos na ipatawag ang katawan ng labanan, hindi problema na durugin ang libu-libong immortal. Kung wala ang basbas ng katawan ng labanan, si Lingua ay naguguluhan kung si Lu Chen ay maaaring magpasan ng libu-libong immortal sa kanyang mga balikat. Pagkatapos ng lahat, hindi na ito ang Mortal Realm at maraming bagay sa martial arts ang nagbago sa Xianyu. Yung mga disipulo mula sa Immortal Sect ay pumunta na para humingi ng tulong. Naniniwala ako na hindi magtatagal ay papatayin sila ng libu-libong mga disipulo mula sa Immortal Sect. Tumingin si Lu Chen sa malayo at sinabing, "Gayon pa rin ang pangungusap, hindi ito ang unang araw na nakilala mo ako, kung maglakas-loob akong lumaban, kung gayon mayroon akong malaking tiwala, dapat kang magkaroon ng tiwala sa aking kapangyarihan sa pakikipaglaban." Hindi ito ang unang araw na nakilala kita. Alam kong lalaban ka minsan sa mga hindi tiyak na laban. Sumulyap si Lingua kay Luchen at pagkatapos ay sinampal lang siya sa mukha. Minsan, uling paraan na iyon, hindi ka makakalaban. Kung may paraan, bakit hindi ko nalang kuskusin ang aking mga paa at tumakbo palayo? Tumawa si Luchen at hindi niya naramdaman na nagiinit ang kanyang mukha. Matagal na siyang sinusundan ni Lingua sa mortal na mundo at masyado silang pamilyar sa isa't isa. In short, medyo makapal ang mukha na ito. Napakalaki ng Shanks and Forest, hindi na natin kailangang lumaban, maiiwasan natin ito bago dumating ang malaking hukbo ng kalaban. Mungkahi ni Lingua, don wag mong iwasan, lagi kong lalabanan ang labanang ito kasama ang sampung dakilang immortal na sekta. Umiling si Luchen, at sinabing, kung hindi ka lalaban sa lihim na kaharian, lalaban ka sa labas. Mas magandang mag-away dito. Walang ibang taong nakikialam dito, at maaari mong lutisin ang problema ng namungunang sampung immortal na sekta minsan at para sa lahat. Panipi, sige, kung gusto mong lumaban, sasamahan na lang kita. Tumigil si Lingua sa panghihikayat sa kanya, itinaas ang engkanto letigo sa kanyang kamay, at nakipaglaban sa tabi ni Luchen tulad ng dati. Nang malapit na ang labanan, ang ilan sa kanyang sama ng loob kay Luchen ay tila nawala sa sandaling ito. Kaya kung lumaban ng mag-isa, kaya hindi ko kailangan mong makialam para hindi matrace kung paano ka nakapasok. Sabi ni Luchen, ibig mong sabihin, gusto mong itago ko. Nagulat si Lingua. Oo, nandito ka para humanap ng pagkakataon, hindi para awayin ako. Ngumiti si Luchen, pagkatapos ay itinuro ang fairy forest sa malayo sa kaliwa, at nagutos, Hu huwag kang masyadong tanga, bilasin mo, sasamahan kita para makahanap ng malaking pagkakataon pagkatapos kung matapos ang laban. Mag-ingat ka, walang pagpipilian si Limboa kundi ang sumagot, at sa isang kislap ng yugwambok nagtago siya sa lugar na itinalaga ni Luchen. Tungkol sa buhay ni Lu Chen, hindi mas malinaw si lingwa tungkol dito. Siya ay labis na nangingibabaw, at sa sandaling gumawa siya ng desisyon, mahirap na itong bawiin. Ang sinabi ni Lu Chen ay tila isang utos, ngunit ito ay talagang isang utos. Sa sandaling nagtago si Lingwa, walang mabilang na mga yabag sa labas, na parang libu-libong tropa ang gamulong. Ilang sandali pa, ang mga disipulo ng sampung dakilang immortal na sekta ay sumugod mula sa lahat ng direksyon at pinalibutan si Lu Chen. Nandito na si Lu Chen. Gawin mo siya ng mas maaga, at maghanap ng mga pagkakataon ng mas maaga. Tama, sinayang ng batang ito ang oras ko sa paghahanap ng pagkakataon, dudurugin ko siya. Si Lu ay may kapangyarihang tumawid sa tugatog ng mga makalangit na immortal, kaya dapat mag-ingat ang lahat na hindi siya mabugbog hanggang mamatay. Sa takot sa umutot, siya ay nag-iisa, at higit sa limang libo sa amin ay sumugod, at tinapakan siya hanggang sa mamatay. Walang sampu-sampung libong mga disipulo ng nangungunang sampung immortal na sekta na dumating upang kabkuban. At sumpuin si Lu higit sa limang libong katao lamang. Pagkatapos ng lahat, pagkatapos na makapasok sa Mysterious Realm of Hundred Hearts, sampu-sampung libong mga disipulo ang random na nateleport sa iba't ibang lugar at hindi madaling tipunin silang lahat. Kahit na ang limang libong katao na ito ay hindi lahat ay naiteleport sa Shanks and Forest at maraming tao ang sumugod mula sa kalapit na lugar. Sa kabilang panig ng Jisui Valley, ang grupo ng sampung disipulo na natalo ni Lu ay hindi pa sumusugod sa Shanks and Forest hanggang ngayon. Dahil aabutin ng maraming oras para sa mga nabigong disipulong si Yanme na lumihis sa Shanggu Mountain. Direktang tumawid si Lu Chen sa Shanggu Mountain, kumukuha ng shortcut, kaya natural na siya ang pinakamabilis na dumating. Ang Immortal Heart Secret Realm ay may maraming walang kamatayang presyon at mayroon ding Immortal Forbidden kung saan kahit ang kamalayan ay hindi mabuo at ang mga tao sa iba't ibang lugar ay hindi maaaring makipag-usap upang ang mga tao sa Immortal Heart Forest ay hindi alam na mayroong isang malaking labanan sa Way Valley, pabayaan na si Luchen ay namatay, bumagsak. Ang Opens Iba ng Libong Alagad Gayunpaman, higit sa limang libong celestial beings, kabilang ang maraming late celestial beings, at kahit na higit sa isang dosen ng master sa rurok ng celestial beings, ay hindi sineseryoso si Lu Chen. Kabilang sa nangungunang sampung immortal na sekta, ang Xuanlei Immortal Gate ay ang pinakamababang pag-iral, at walang maraming mga alagad ng mataas na ranggo ng mga immortal. Gayunpaman, mayroong napakaraming mataas na antas na Celestial na nilalang sa iba pang sham na immortal na sekta, at ang kanilang lakas ay mas malakas kaysa sa Xuanlei Immortal Sect. Lahat, makinig sa payo ko. Kung hindi tayo makakalaban, makabubuting huwag ng lumaban. Kung hindi, kapag nagsimula na ang digmaan, marami sa inyo ang mamamatay. Tumingin si Lu Chen sa sampung disipulong nakapaligid sa kanya at hinikayat siya. Sa kanyang kasalukuyang lakas, kung hindi niya bubuksan ang paningin, siguradong matatalo niya ang sampu-sampung libong immortal. Higit pa rito, naintindihan na niya ang lahat ng na-upgrade na bersyon na ng yugwangbo at ang bilis niya ay mas mataas na kaysa sa mga Diyos. Maaari siyang lumaban hanggat gusto niya, at ang limang libong Diyos na ito ay hindi sapat upang maglaro. Ang mga taong ito ay pawang mga kababayan ng sangkatauhan, hindi mga kaaway, at walang mga personal na hinaing. Ayaw niyang pumatay ng marami. Marami ba tayong mamamatay? Pagtingin sa tono mo, wala sa mahigit limang libo sa amin ang kalaban mo. Kahit na ikaw ang pinakamakapangyarihang tao sa tuktok ng Celestial Immortal, gaano man kalakas ang iyong pisikal na katawan, hindi mo mapipigilan ang pagkubkob ng higit sa limang libo sa amin. Anak, kung ang bait mo, mas mabuting magpakamatay ka, pwede ka naming iwan ng buong katawan. Hindi pwedeng buong bangkay, Pwede lang bang na walang ulo, dahil kailangan nating dalhin ang ulo mo pabalik sa negosyo. Nang marinig ang mga salita ni Lu Chen, mahigit limang libong immortal na disipulo ang humagalpak ng tawa at kinutsa. Biruin mo, kasama sa kanila ay mayroong higit sa isang dosen ng master sa tuktok ng Celestial Immortal, marami ring late Celestial Immortals, at karamihan sa iba ay mid-Celestial Immortals. Hindi ba madaling patayin si Lu Chen na nasa yumaong Celestial Immortals? Kahit gaano pa kalakas si Luchen, hindi niya kayang talunin ang dalawang kamao gamit ang apat na palad, tama ba? Higit pa rito, hindi apat na palad ang narito, kundi higit sa sampung libong palad. Nasaan ang iyong pinuno? Sungulyap si Luchen sa mahigit limang libong disipulo ng immortal na sekta, ngunit wala siyang nakitang sino mang nakasuot ng robe ng pinuno ng sekta, kahit na ang representante. Napinuno ng Xuan kaya nagtanong siya. Ayaw ni Luchen na pumatay ng napakaraming tao, sa katunayan, may isa pang trick na magagamit, iyon ay, hulihin muna ang magnanakaw at hulihin muna ang hari. Karamihan sa sampu-sampung libong celestial na nilalang ng sampung dakilang immortal na sekta ay kumikilos ayon sa mga utos, at ang nag ay natural na pinuno ng sekta. Hanggat ang mga pinuno ng nangungunang sampung immortal na sekta ay tinanggal at ang mga problema ay nalutas ng direkta sa mga ulong iyon, maaaring hindi na kailangang magsimula ang labanan na ito at hindi na kailangang mamatay ang gayong mga tao. Kabanata 2568 Supreme Cultivation Secret Offer Moving Lai Para masolusyonan ka, bakit kailangan mong maging pinuno ng sekta? Lumapit ang isang master sa rurok ng Celestial Being, tumingin kay Lu Chen ng mayabang, at kumpiyansang sinabi, nabalitaan ko na pinatay mo ang elder ng Xuanlei Immortal Sect, at pinatay mo rin si Xuanlei. Ang pinuno ng Immortal Sect ay napakalakas, pero nasa middle stage ka lang ng Celestial Immortal. Hindi ako naniniwala, matatalo mo ba ako? Gusto mong mag-single out? Tanong pabalik ni Lu Chen. Tama iyan. Tumango ang pick Celestial Master. Kalimutan mo na, kung gusto mo talagang mag-away, edi sumabay ka, busy ako, wala akong time makipaglaro sa'yo. Galit na sabi ni Lu Chen. Ang yabang, naiinis ako sa mga taong walang lakas at pinakamayabang sa buhay ko. Kailangan mong magbayad ng malaking halaga para sa iyong kayabangan. Ang Celestial Peak Master ay galit na galit at diretsyong binaril si Lu Chen. Bagamat gusto niyang mag-isa na hamanin si Lu Chen, hindi niya minamaliit ang kaaway. Sa daan upang pumatay, nabuksan na niya ang pangitain, at mayroon siyang ekstrang fairy spear sa kanyang kamay. Higit pa rito, nang iputok niya ang kanyang baril, tumama siya ng buong lakas, at hindi siya nag-iwan ng anumang lakas, na papatay kay Lucien. Mamatay! Hindi rin sanay si Lucien sa kabilang partido, at sa malamig na sigaw, lumabas ang Mieshifist, direktang binasag ang walang kamatayang sibat. Boom! Isang suntok ang tumama sa fairy gun at nagkaroon ng malakas na ingay na bumagsak sa langit na nakakabingi. Ang isang fairy spear ay isang fairy weapon, kahit na ito ay isang mababang uri ng fairy spear, ang kalidad ay medyo mataas at hindi ito maaaring pasabugan ng basta-basta. Walang pangitain si Lu Chen at inilabas niya ang isang makamamatay na kamao sa mundo ngunit hindi niya magawang basagin ang engkanto na si Bat. Ngunit ang kapangyarihan ng Miyeshi ay masyadong malakas, ang lakas ng suntok ay nabasag ang baril, at inalog nito ang katawan ng kalaban sa kahabaan ng katawan ng baril na nagpasabog sa katawan ng inkanto ng kalaban. Noong araw na iyon, ang pinakamataas na immortal na master ay hindi na nagkaroon ng oras upang mag-react, at ang immortal na katawan ay nayanig sa ulap ng dugo na dam anak sa lupa ng Immortal Heart Forest. Malakas ang kamao ni Luchen, mag-ingat kayong lahat. Isang primordial spirit ang nakatakas, umiiyak at sumisigaw habang lumilipad ng mataas sa langit. Gayunpaman, walang puso si Luce na patayin ang primordial spirit kaya hinayaan na lang niya ito. Kung ang higit sa limang libong mga anghel sa pinangyarihan ay tumangging sumuko, isang malaking labanan ang susunod, at mas maraming primordial na espiritu ang makakatakas, at hindi niya magagawang patayin sila ng mag-isa. Kahit na hindi mo maalis ang lahat, hayaan mo silang lahat. Wala na ang katawan ng diwata, kaluluwa na lang ang natitira, at wala ng banta. Ano? Break the peak of the immortal with one punch. Totoo ang balita mula sa Xuanlei Immortal Gate. Talagang may lakas ang batang ito na patayin ang rurok ng Celestial Immortal. Nakakatakot talaga. Sa, gayong kapangyarihang panlaban, ang mga Diyos ay hindi magagapi, at walang sino man ang kanyang nag-iisang kaaway. Ang batang ito ay tumawid sa dalawang maliliit na kaharian at pinugutan ng ulo ang mga tao. Anong klaseng halimaw ito? Sa sandaling iyon, ang mahigit limang libong anghel na nasa eksena ay lubos na nabigla, at lahat sila ay tulala na para bang hindi sila naniniwala sa mga katutuhanang nasa harapan nila. Okay lang para kay Lucia na magkaroon ng peak power na pumatay ng celestial being, ngunit ang pagpatay sa kanya ng isang suntok ay talagang abnormal. Nakita mo na ang combat power ko, kung ayaw mong mamatay, lumabas ka. Tumingin si Lu Chen sa paligid at malamig na sumigaw. Patayin mo ang kapwa ko alagad, gusto mo pa tayong pumunta, nananaginip ka. Inutusan kaming patayin ka at ibalik ang ulo mo para matanggap ang gantimpala. Wala nang paraan para umatras. Tumigil na kayo sa pagsasalita ng walang kapare-recon, sabay na tayo tadperen Patayin! Nagkaroon ng kaguluhan sa higit sa limang libong mga anghel, hindi nila pinakinggan ang babala ni Lu Chen, at sinugod silang patayin ng isa-isa. Isang peak celestial being lang ang namatay, at mahigit limang libong celestial beings ang nagsisikap na palibutan at sugpuin si Lu Chen ng mag-isa. Paanong hindi nila magagawang patayin si Lu Chen? Kung hindi man lang sila nag-away, nakalabas lang sila ng ganito, at hindi sila makakatingala at maging mga immortal. Kung gayon ay sisirain mo nakita at pagkatapos ay ay settle ko ang score sa iyong ulo. Malamig na ba mantong hininga si Luchen at hindi na siya naging bastos? Pinakawalan niya ang shishifist at nagkusa na lumaban. Ang imperial lightstep ay binuksan, ang bilis ni Luchen ay kasing bilis ng kidlat, ang kanyang figure ay kumikislap at siya ay nagpabalik-balik sa higit sa limang libong mga anghel. Sa shuttle... Ang misyukwan ni Luchen ay madalas na itinapon palabas, isang suntok sa isang pagkakataon, hindi nawawala. Masyadong mabilis ang bilis ni Luchen, mahigit limang libong anghel ang hindi makasabay sa ritmo, at hindi mahuli ang pigire ni Luchen. Maraming immortal ang biglang sumabog sa ulap ng dugo sa kanilang pagkalito, at hindi nila alam kung paano sumabog ang kanilang immortal na katawan. Bukod dito, partikular na hinanap ni Lu Chen ang mga matataas na celestial na nilalang upang labanan, at wala sa mahigit isang dosen ng peak celestial beings ang nakaligtas. Ang rurok ng celestial immortals ay wala na, labanan natin ang mga yumaong celestial immortals. Sa huling yugto ng pakikitungo sa mga immortal, ang natitira ay maaaring laruin ng basta-basta kung sino ang mahuli ay tatamaan, at isang hit ay sesabog. Sa sandaling iyon, namumulaklak ang mga kanapi ng dugo sa larangan ng digmaan, na nagtitina ng pula ng kagubatan ng walang kamatayang mga puso. Sa fairy forest sa kabilang panig, nakatayo si Lingua sa isang siksik na puno ng engkanto, at handang tumulong anumang oras, ngunit nakita niya si Luce na nagpapakita ng kanyang lakas. Nakatingin kay Luce na parang kidlat, lumipad siya sa gitna ng maraming mga anghel na parang multo, madaling pinatumba ang mga anghel isa-isa, unti-unting nabawasan ang bilang ng higit sa limang libong mga anghel, at hindi na kailangan para sa kanya na tumulong, anumang labanan. Wala pang kalahating oras, mahigit limang libong anghel ang nawala ng mahigit isang libo sa ilalim ng pag-atake ni Lu Chen, at may lakas pa rin si Lu Chen na magpatuloy sa pakikipaglaban. Bagamat nakahanda si Lingua, labis pa rin siyang nabigla nang makita ang nakakatakot na lakas ng pakikipaglaban ni Lu Chen. Ang lucha na iyon, na walang talo sa mortal na mundo, ay hindi pa rin magagapi sa Fairyland. Ang lucha na iyon, na isa laban sa 10,000 sa mortal na mundo, ay pantay na walang talo sa Fairyland. Ang mga ina ng Nine Dragons, nasaan man sila, ay napakalakas pa rin. Ang mga kaapo-apuhan ng Paulon, nasaan man sila, winalis pa rin nila ang lahat. Sa Heavenly Immortal Battlefield, ang nangungunang sampung immortal na sekta ay dumanas ng matinding pagkatalo, na may apat na libo na tao na lang ang natitira, ngunit tumanggi pa rin silang sumuko at patuloy na kinugkog si Lu Chen. Pulang-pula ang mata ni Lu Chen. Bagamat naubos ng husto ang walang kamatayang enerhiya sa kanyang katawan, may lakas pa rin siyang lumaban. Patuloy niyang sinuntok ang Shishikuan, pinasabog ang katawan ng lahat ng celestial beings. Para kay Lu Chen, ang labanan sa Shanshinlan ay mas madali kaysa sa labanan sa Jishui Valley. Kahit na ang nangungunang sampung disipulo ng Immortal Heart Forest ay limang beses na mas malakas kaysa kay Jishuigo, at ang kanilang lakas ay maraming beses din na mas malakas kaysa kay Jishuigo, ngunit ngayon ay mayroon na siyang dagdag na Immortal na hakbang ng pinakamahusay. Masyadong mabilis ang bilis niya ngayon, walang kwenta kung maraming kalaban, mahirap siyang tamaan, at malaki ang nababawasan ng pagkakataong masugitan siya. Less injuries, may mga multo kung hindi madali ang laban. Ang problema lang ngayon ay wala siyang masyadong spare energy, at ang dami pa rin kalaban. Kapag naubos na ang walang kamatayang enerhiya, hindi siya papatayin, ngunit kailangan niyang maubusan upang maibalik ang walang kamatayang enerhiya na may langis sa kanyang mga paa. Pagkatapos maglaro para sa isa pang stick ng insenso, pinugutan ni Lu Chen ang isa pang limang daang tao. Ang walang kamatayang Yuan ay sa wakas ay nasa yugto ng pagkahapo at hindi na maaaring labanan. Ang aura ni Lu Chen ay hamina, ang walang kamatayang diwa ay hindi dapat magpatuloy, ang ating pagkakataon ay dumating na. Ang batang ito ay may napakaraming immortal na enerhiya. Matapos siyang patayin ng isang oras, nawala ang kanyang walang kamatayang enerhiya hanggang ngayon. Napaka-abnormal. Emph, para patayin ang marami sa atin, kailangan nating punitin ang kanyang bangkay sa libu-libong piraso bilang sakripisyo sa kanyang kapwa-sekta na ang immortal na katawan ay sumabog. Pabilisin ang bilis ng pag-atake at patayin si Luchen sa harap mismo ng iyong mga mata. Ang mahigit tatlong libong anghel na kumugkob kay Lu Chen ay nakita ang pagkamatay ni Lu Chen sa sandaling ito, at lahat sila ay pinilit ang kanilang espiritu, sumirit at umungal, at nanghuli at pinatay si Lu Chen ng buong lakas. Kabanata 2569 Supreme Cultivation Secret Offer Moving Lai Hindi natuloy ang walang kamatayang yuan, kaya walang choice si Lu Chen kundi tumakas, tumakbo palabas para makabawi, at lumaban muli sa kanyang pagbabalik. Mayroon pa siyang kaunting walang kamatayang enerhiya na sapat na upang suportahan ang operasyon ng Yugwambo at ang mga anghel na iyon ay hindi makahabol. Habang naghahanda siyang magpahid ng langis sa talampakan ng kanyang mga paa, isang maringgal na enerhiya ng diwata ang nagmula sa malayong gubat ng diwata at direktang bumuho sa kanyang katawan ng inkanto. Ang maringgal na immortal na enerhiya na iyon ay napaka naglalaman ito ng kakaibang enerhiya, madali itong hinihigop ng mga ugat ng dragon, at agad na nagiging isang malaking halaga ng immortal na enerhiya. Sa sandaling iyon, alam ni Luchen kung sino ang tumutulong sa kanya, na tinutulungan siyang mabawi ang kanyang walang kamatayang enerhiya. Bukod kay Lingua, sino pa? Nagmutate ang martial veins ni Lingua, at ang kanyang spiritual energy martial veins ay naging immortal energy martial veins. Ang mutation na ito ay ginawa para sa kanya. Hoy, bakit lalong lumalakas ang aura ng batang ito? Ano bang nangyayari? Ibalik ang walang kamatayang kakanyahan laban sa langit. Paano magkakaroon ng ganoong kakayahan sa mundo? Iba ang walang kamatayang enerhiya dito, hinala ko na may tumutulong sa kanya. Walang tao sa labas, sino ang tumutulong sa kanya? Tama, halos hindi naririnig na tumulong sa mga tao na maibalik ang kanilang imortalidad. Anong uri ng kamanghamanghang kakayahan ito? Lahat, mayroon akong masamang premonition. Shut up, walang malas, huwag kang mag-isip. Nang makitang lumakas ang aura ni Luchen, halos malaglag ang panga ng mahigit tatlong libong anghel sa gulat, at lahat sila ay nataranta. Ang mas malakas na hininga ay nangangahulugan na ang walang kamatayang kakanyahan ay nakabawi, paano sila magpatuloy sa pakikipaglaban. Napakaraming tao ang namatay sa nangungunang sampung immortal na sekta. Mahigit sa limang libong celestial beings ang natalo ng higit sa tatlong libong celestial beings, at si Lu Chen ay puwersahang pinatay ang dalawang libong primordial spirits. Halos umabot sila sa kritikal na punto ng pagbagsak. Pinuno nila ito ng buo ng kanilang buhay, at kinailangan ng dalawang libong immortal na katawan upang mapunan ito hanggang sa punto kung saan hindi magtagumpay si Lu Chen sa immortalidad. Ngayong malapit ng mabawi ang walang kamatayang diwa ni Lu Chen, malapit na silang makakita ng multo. Lahat, patuloy na lumaban, huwag tumigil, ang mapagpasang labanan ay tatagal hanggang madaling araw. Tumawa si Lu Chen, na may sapat na immortal na enerhiya, patuloy niyang sinuntok ang Shishikwan, walang awang pinasabog ang katawan ng lahat ng celestial na nilalang. Sa susunod na sandali, patuloy na pumutok ang blood canopy, namumulaklak ng isa-isa, patuloy na nabahiran ng dugo ang immortal heart forest. Pagkatapos ng isang stick ng insenso, daan-daang anghel ang sumabog, at ang natitirang tatlong libong anghel sa wakas ay bumagsak. Tumakbo! Si Luchen ay isang pervert, wala talagang paraan para labanan siya. Kung makatakas ang isa, mas kaunti ang mamamatay. Kung saan may buhay, may pag-asa. Ang tatlong libong anghel ay walang balak na makipaglaban, kaya't sila ay nagkalat at tumakas sa lahat ng direksyon. Masyadong malakas si Lu Chen, at may mga taong tutulong, kahit punan nila ang kanilang buhay, hindi ito sapat. Gayunpaman, hindi hinabol ni Lu Chen at hinayaang makatakas ang tatlong libong anghel. Ang pagsira sa pangunahing kwersa ng sampung dakilang immortal na sekta sa isang iglap, ang layunin ay nakamit at hindi na kailangan at walang kahulugan na patayin silang lahat. Kahit na ang mga pinuno ng nangungunang sampung immortal na sekta ay wala doon, hindi mahalaga. Hanggat ang mga alagad ng nangungunang sampung immortal na sekta ay natatakot na mabugbog niya, ayos lang kung lilihis sila kapag nakita nila siya sa hinaharap. Ang natitirang sampung master ng immortal sect, alam ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban, ay hindi pa rin nanginginig. Pagkatapos ng labanang ito, ang nangungunang sampung immortal na gatekeeper ay hindi nang ahas na guluhin siya muli at sapat na iyon. Ang tunay na banta sa kanya ay hindi ang tinatawag na nangungunang sampung immortal na sekta, kundi ang mas mataas na antas ng Broken Dragon Immortal Gate. Ang kanyang tunay na makapangyarihang kaaway ay wala rito, kundi ang sirang tubig ng Zazhao. Si Luchen, na siyang pangunahing puwersa upang talunin ang nangungunang sampung immortal na sekta, ay malapit ng mahanap si Lingua, ngunit napansin niyang may nagtatago sa likod ng isang malaking immortal na puno sa katabing immortal na kagubatan. Lahat sila nakatakas, bakit hindi ka nakatakas? Napatingin si Lu Chen sa malaking puno ng engkanto, at mahinang nagtanong. Ang kanyang lokasyon ay medyo malayo sa Shanshinlan, walang iba pang walang kaugnayang immortal, at walang ibang mga manunood sa labas ng larangan ng digmaan. At hindi malakas ang aura ng taong iyon, early stage pa lang ng Tianxian, siguradong hindi lingwa. Sa makatuwid, sigurado siya na ang taong iyon ay mula sa nangungunang sampung immortal na sekta. I never shot, bakit ako tatakas? napabuntong-hininga ang lalaki at lumabas mula sa likod ng malaking puno ng engkanto kakilala pala ito si Ding Wei ang numero unong inner disciple ng Xuan Immortal Sect Ngunit si Ding Wei ay nakagawa ng isang pambihirang tagumpay at ngayon siya ay nasa maagang yugto ng Tian Xian at dapat siyang ma sa tunay na disciple ni Xuan Lei Xianmen Kung hindi paano papasok si Ding Wei sa Immortal Heart Secret Realm Napromote ka na pala bilang isang diwata, dapat ba kitang batiin? Tumingin si Lu Chen kay Ding Wei na may ngiti sa kanyang mukha. Para kay Ding Wei, hindi siya masyadong naayawan ni Lu Chen, at hinangaan pa siya. Dahil sa matuwid na personalidad ni Ding Wei, gusto ni Lu Chen ang mga ganoong tao. Lu Chen? Sino ka? Slash Lin Lun? Patayin ang Great Elder, kahit ang ulo ni Siya ay pinatay mo. Ngunit ang iyong kaharian ay hindi masyadong mataas o kahit na napakababa. Paano magiging napakalakas ng iyong kapangyarihan sa pakikipaglaban? Hindi ka man lang nagbubukas ng pangitain. Napatingin si Ding Wei kay Lu Chen na may pagtataka na para bang nakatingin siya sa isang halimaw. Huwag mo akong pag-usapan. Kung kakaunti ang alam mo tungkol sa akin, mas mabuti. Pinag-uusapan mo pa kung bakit ka nagtago dyan at hindi makalabas. Sabi ni Lu Chen. Bagaman napakarami mong napatay ng na mga disipulo ni Lei, ayaw pa rin kitang kalabanan. Tiningnan ni Ding Wei ang mga naputol na bangkay sa buong lugar, mamantong hininga muli, at sinabing, patayin mo si Lin Lun, patayin ang dakilang elder, alam nating lahat ang dahilan, pero bakit mo pinatay ng tahimik ang aming pinuno? Hindi ko lang maintindihan. Pinamunuan ka mismo ni Master Xia, bakit mo pinatay ang benefactor na sumuporta sa iyo? Kung hindi dumating si Sia, hindi ko siya benefactor. Pinakay niya ako sa Xuanlei Xianwen para sa ibang layunin, hindi para sanayin ako, kundi para akitin ako. Hindi ko sasabihin sa iyo ang partikular na sitwasyon. Anyway, nandito kami ni Sia la laban sa kalaban. Kung maniwala ka man o hindi, wala akong pakialam. Sabi ni Lu Chen. Maaari akong maniwala, ngunit ang representante na pinuno, ang mga matatandang iyon, at ang iba pang siyam na immortal na sekta ay hindi maniniwala sa iyo. Nag-isip sandali si Ding Wei, at pagkatapos ay sinabi, patay na si Master Sia, at gusto ng deputy head na maging regular, ngunit hindi sapat ang level, kaya kailangan niyang ipaghiganti si Master Sia para makamit ito. Lumalabas na ang nangungunang sampung immortal na sekta ay nagsanib pwersa upang salakayin ako o ang deputy head ba ay naglalaro? Tanong pabalik ni Lu Chen. Tama, at gusto rin ng iba pang siyam na immortal na sekta na suportahan ang deputy head para maging regular, kaya nataman ito. Muling sinabi ni Ding Wei, ang aking Xuan Lei si Yanmen ay walang peak immortal masters at ang deputy head ay isang late stage immortal lamang. Ang iba pang siyam na immortal na sekta ay natural na umaasa na ang pinuno ng Xuanlei si Yanmen ay hindi malakas upang ito ay maging mas madali upang kontrolin sa hinaharap. Nakita ko, ang dahilan kung bakit ang sampung dakilang immortal na sekta ay naglakas loob na habulin ako ay hindi dahil kay Sia kundi dahil sa deputy head. Kaya, paano ako isang sangla para sa iba na lumaban para sa kapangyarihan at tubo? Ngumiti si Lu Chen at sinabi iyon. Hindi ka chess piece. Sa lakas mo, nagbago ka na from a chess piece to a regular chess player, at ikaw pa rin ang pinakamalaking chess player. Tiningnan ni Ding Wei ang mga bangkay kung saan saan, at bamantong hininga, tanging ang pinakamalaking manlalaro ng chess na may lakas na pumatay ng libu-libong piraso ng chess, at kapag nalaman ng mga chess players behind the scenes ang resulta ng laban na ito, matatakot silang lahat. Kabanata 2,570 Supreme Cultivation Secret Author, Moving Feng Lai. Sampung walang kamatayang tarangkahan, sampung Panginoon. Tumingin si Lu Chen kay Ding Wei, at muling nagtanong, ang mga chess player ba na tinutukoy mo ay ang sampung master? 9R? But our deputy head is not. Pon lang siya at hindi qualified na maging chess player. Muling sinabi ni Ding Wei, ang siyam na dakilang immortal ay nagpadala ng mga tao para habulin ka, hindi lamang para tulungan si Sia na maghaiganti sa ulo. Ang pangunahing layunin ay hawakan ang chest piece ng deputy head para maging maginhawa ang pagsuso ng dugo mula sa Xuanlei Sianmen sa hinaharap at palayain ang mga mapagkukunan ng Xuanlei Sianmen. Panipi, kung gayon, alam mo ito at sumusunod pa rin kayo. Tumawa si Lu Chen, at nagtanong pabalik, ibebenta kanila at binibilang mo pa rin ang pera para sa kanila, napakatanga ba ninyong mga disipulo ni Xuan Lei Nang marinig si Lu Chen na nagsasalita tungkol sa iyo, hindi kami, medyo nalungkot si Ding Wei. Napakasama ng karanasan ni Lu Chen sa Xuan Lei Pagkapasok na pagkapasok niya sa pinto, ginamit siya bilang po ng mga matatanda at pagkatapos ay pinigilan siya ng patong-patong at hindi nakita si Siya Bialay na umalalay sa kanya. Sa ngayon, hindi kailanman itinuring ni Lu Chen ang kanyang sarili bilang disipulo ni Xuan Lei, kahit na nagpractice siya sa Xuan Lei Sian Men, isa lang siyang tagalabas. Hindi kayang panatilihin ni Xuan Lei Sian Men ang isang napakapangit na talento na nagpalungkot sa kanya. Bagaman ang representante ng pinuno ay hindi opisyal na umakyat sa posisyon ng pinuno, ang kapangyarihan ni Xuan Lei Xianmen si ay nahulog na sa kanyang mga kamay at ang kanyang mga utos ay dapat na sundin ng mga disipulo. Higit pa rito, ang ulo ni Xia ay talagang pinatay mo at ang mga disipulo ni Xuan Lei ay obligadong lahat na i. Ito lang ay hindi ko iniisip na ikaw ang uri ng uhaw sa dugo. Napilitan kang lumaban mula sa Xuan Lei Xianmen, mula sa labas ng gate hanggang sa True Disciple Academy. Kaya, sa tingin ko ay maaaring napilitan kang patayin ang sect leader Xia. Kung hindi, bakit ka umalis pagkatapos patayin si Head Xia? Sa iyong kapangyarihang panlaban, walang makakatalo sa iyo. Hindi ba't ikabubuti mo ang puwersahang agawin ang posisyon ng pinuno? Napabuntong hininga si Ding Wei. Bihira lang na may matitino pa sa Xuan Lei Xianmen. Sayang naman at ikaw lang, pero hindi na mahalaga. Umiling si Lu Chen, at muling sinabi, sabihin mo sa akin, bakit ka nanatili para makita ako. Masyadong maraming pagpatay. Sa sampung disipulo ng immortal na sekta na pinatay mo, marami sa kanila ay mga disipulo ni Xuan Lei. Si Ding Wei ay mukhang malungkot at sinabi, sana, para sa pagiging disipulo ni Xuan Lei, magpakita ka ng awa sa iyong mga kapwa disipulo at mas kaunti ang pumatay. Kung sino ang gustong pumatay sa akin, papatayin ko ang sino man, at hindi ko ito magagawa kung magpapakita ako ng awa sa sino man. Saglit na nag-isip si Lu Chen, at bigla siyang nagkaroon ng plano, at sinabing, maliban kung malulutas ko ang siyam na piraso ng chest na iyon, pagkatapos ay matatapos na ang labanan sa pagitan ko at ng sampung dakilang immortal na sekta. Gusto mong patayin ang siyam na panginoon. Nagulat si Ding Wei. Hindi naman kailangan patayin, ganoon din kung susukuan ko sila. Ngumiti si Luchen, at sinabi, sa kasamaang palad, hindi sila nagpakita sa unang labanan, kung hindi, ang mga hinaing sa pagitan ko at ng sampung dakilang immortal na sekta ay malulutas ng sabay-sabay. Sila, Ibinaba ni Ding Wei ang kanyang ulo at nag-isip sandali, at sa wakas ay isiniwalat ang kinaroroonan ng mga masters na iyon, nagpunta sila upang tuklasin ang kailaliman ng gitna ng Immortal Heart Forest. May sikreto daw upang kumunekta sa itaas na mundo, at mayroong isang pagkakataon ng isang mahusay na pagkakataon, kaya hindi sila nag-aaksaya ng oras na dumating at sumali sa labanan. Kaya lang, hindi nila naisip na ang iyong kapangyarihan sa pakikipaglaban ay lampas sa imahinasyon, higit pa sa hindi kakayang talunin ng limang libong tao ng mag-isa. Ang sentro ng Immortal Heart Forest. Lumiwanag ang mga mata ni Luchen, at lihim siyang naaliw, alam na ang mga ulong iyon ay naliligaw ng mga mapa na iyon. Karamihan sa mga marking sa mapa ng Shanxan Secret Realm ay mapagkakatiwalaan, maliban sa mga secret marking na konektado sa Upper Realm na maaaring hindi totoo. Hindi ko alam kung sinadya ba ito ng taong gumawa ng mapa, o hindi ko alam, gayon pa man, ang lihim na lugar na konektado sa itaas na kaharian ay hindi sa gitna ng kagubatan ng pusong engkanto, ngunit sa karamihan, malayong hilagang bahagi ng gubat ng diwata. Nalaman lamang ito pagkatapos makilala ni Lu Chen si Lingbua. Dahil inutusan si Linggua ng ekspertong iyon na pumunta sa hilagang gilid ng Shangsen Forest para humanap ng talampas. Bagamat hindi sinabi ng eksperto kung ano ang talampas, ngunit malamang na may malaking pagkakataon. Nahulaan pa ni Lu Chen na ang talampas ay halos na uugnay sa itaas na kaharian, at maging ang ekspertong iyon ay lumabas sa talampas. May balak ka bang pumunta sa gitna ng Immortal Heart Forest? Hindi alam ni Ding Wei kung ano ang iniisip ni Lu Chen kaya nagtanong siya pabalik. Talagang kailangang pumunta. Paano lulutasin ang problema kung hindi ka pupunta? Maaari kang pumunta, maghanap ng mga pagkakataon. Tumango si Lu Chen at sinabi iyon. Napakarami ng mga kaklase ko ang namatay at ayoko nang maghanap ng mga pagkakataon. Mas mabuting bumalik ako sa labasan at manatili. Umiling si Ding Wei at sinabing, "Anyway, We are just looking for some small opportunities, looking for something that doesn't work. The great genius and treasure, the great opportunity is not our turn, that is the patent of the mga pinuno ng iba't ibang immortal na sekta at ang mga sumusunod na alagad ay hindi pinahihintulutan. Anak na makialam, panipi, hindi naman ganoon ang kaso, o may pagkakataon ka na. Naglabas si Lucien ng isang brocade box at pinalamanan ito ng direkta kay Ding Wei, at sinabing, Bagaman nakipag-away ka sa akin, talagang pinahahalagahan ko pa rin ang iyong karakter, kaya ibibigay ko sa iyo ang Reg Along ito. Pagkatapos nito, maaari ka talagang pumunta sa The Exit and Stay Cool. Maya-maya, wala na sa mga mata mo ang ibang maliliit na pagkakataon. Binuksan ni Ding Wei ang brocade box at tiningnan ito. Napatulala siya sa kinatatayuan at hindi ka panipaniwala. Tumangala siya sa mga mata ni Luchen, na parang nakatingin sa isang halimaw. Dahil, may daan elixir sa brocade box, na naging Jishuan Chen Elixir. Ang Jishuan Elixir ay ang pinakamataas na kalidad na elixir sa Fairyland, at ito ay isang elixir na monopolyo ng alchemy sect. Ang mga ordinaryong immortal na sekta ay makakakuha lamang ng Sanchuan Elixir sa pinakamaraming, at hindi ito abot kaya para sa mga ordinaryong disipulo tanging ang mataas na antas ng mga immortal na sekta ang may pagkakataong kunin ito sa ganang kanya dalawang ordinaryong chiwenian elixir lang ang matatanggap niya sa isang buwan ang nakapagpapagaling na nakapangyarihan ng isang elixir na may makulay na mga pattern ay maraming beses kaysa sa pitong pattern na elixir sa sandaling kumilos si Lu Chen ito ay naging daan-daang jeshuanchen elixir na maaaring ituring na isang Magandang pagkakataon. Hanggat ginagamit niya ito ng makatwiran at pinabilis ang kanyang paglilinang, sa loob ng tatlo hanggang limang taon, posibleng makapasok pa sa tuktok ng Celestial Immortal. Lu Chen? Itong napakagandang regalo mo? Ako, ako, ako. Sa sandaling iyon, si Ding Wei ay nasa sabik na hindi man lang siya makapagsalita ng buo. Ding Wei, pumunta ka at magsanay ng mabuti. Maganda ang ugali mo. Sana balang araw ikaw ang maging pinuno ng Xuan Lei. Tumalikod si Lu Chen, pumapbang pasulong, at dumiretso sa gitna ng Immortal Heart Forest. Pinatay kita, isang masamang ulo ng Xuan Lei Sian at isang mabuting pinuno ng Xuan Lei Sian na maaaring ituring na kahit kay Xuan Lei Sian at hindi ko nautang kay Xuan ano ang nangyari kay Sian Men. Panipi, sa totoo lang, hindi naman masama si Hed Sia, medyo hindi etikal ang ginagawa niya. Bulong ni Ding Wei sa kanyang bibig at pinanood si Lu Chen na pumunta hanggang sa mawala ang figure ni Lu Chen. Gaano man kalayo ang narating ni Lu Chen, sumunod si Ling Hua at sabay na tumakbo ang dalawa sa kailaliman ng gitna. Anyway, ang pinakamabilis na paraan para makapunta sa hilaga ng Shangsen Forest ay dumaan sa gitnang lupain. Pagkatapos, humanap na lang ng mali sa mga leader ng sekta na iyon at lubusang lutisin ang tae ng sampung dakilang immortal na sekta kabanata 2571 Supreme Cultivation Secret Offer Moving Lai Ang kalaliman ng Immortal Heart Forest ay hindi ligtas dahil may mas malalaking pagkakataon at mas mataas na mga kadahilanan sa panganim. Sa pangkalahatan ang mga lugar na may magagandang pagkakataon ay madalas na binabantayan ng makapangyarihang walang kamatayang mga hayop kung mas malapit sa gitna, mas maraming walang kamatayang enerhiya, ngunit ang kapaligiran ng buong kagubatan ng engkanto ay mas marangal na parabang may mga nakakatakot na fairy beast na umaatake anumang oras. Para sa ibang celestial beings, ang pinakakinatatakutan nila ay ang biglaang pag-atake ng malalakas na fairy beast. Ngunit kabaliktara ni Luchen. Inaasahan niya na isang fairy beast ang magugulat sa kanya at pagkatapos ay ang fairy beast pill ay darating na madaling gamitin. Nakakalungkot lang na hanggang sa makapasok siya sa gitna ng Shanks and Forest, wala siyang nakita ni isang fairy beast na labis na ikinadismaya ni Lu Chen. Kaunti lang ang mga fairy beast sa Shanks and Forest, ngunit medyo marami sa ibang lugar. Kung may sapat na oras, sasamahan kita sa pakikipaglaban. Sabi ni Guo, I don't have enough time at any time, kaya tinatimad akong lumaban. Higit pa rito, ang Immortal Heart Secret Realm ay kabilang sa antas ng mga immortal, at ang mga immortal na hayop dito ay mga pang-apat na order na immortal na hayop na masyadong mababa. Fourth Order Immortal Beast Pill, medyo marami sa Yingjo Branch, kaya hindi sulit ang oras ko para makipaglaban. Sa oras na iyon, makakahanap na rin ako ng lugar para makapagsanay. Ang enerhiya ng engkanto sa Shanxan Forest ay mas malakas kaysa sa labas, Umiling si Lu Chen at sinabing, Pagkatapos ay magpa-practice ako sa iyo. Sabi ni Lin Gua, samahan mo na lang akong mag-practice. Nang marinig ito, sumimangot si Lu Chen, at muling nagtanong, Ano ang ibig mong sabihin, magsanay kasama ako dito, at huwag nang bumalik sa Fnatic Legion. Kailangan ko pang humingi ng tulong sa taong iyon, kung hindi, sino ang maaari kung ay upgrade ang mga kasanayan sa pakikipaglaban na kailangan ng Legion. Sabi ni Linghua. Pagkatapos mong tapusin ang bagay na ito, bumalik ka na ba? Tanong ulit ni Lu Chen. Hindi sa patang lakas ng spirit clan sa Fairyland at hindi sila kasama ng ibang fairy clan sa bundok at si Fairyland. Gusto ng taong iyon na ako para maging future pillar ng spirit clan. Muling sinabi ni Lingua, bilang miyembro ng spirit clan, sa tingin ko rin ay malakas ang spirit clan natin at hindi mapipiga ng ibang fairy clan. Fanatic Legion, mayroong libu-libong Arrow Repairman, at kabilang din sila sa Spirit Race. Kung ang Spirit Race sa kabilang panig ng Mountain NC Wonderland ay binubuli, tiyak na hindi makakaupo si Chen Jian at pangungunahan ko ang Legion para suportahan ito. Sabihin mo sa akin, sa Fairyland ng mga bundok at dagat, sinong lahi ng engkanto ang nangahas na ay buli ang lahi ng espirito? Tanong ni Lu Chen. Hindi ko masasabing bullying ito, kulang na lang ang lakas ko, at napisil na ako ng mga demonyo at hayop. Huminto si Lingwa, at pagkatapos ay sinabi, kung tutuusin, mayroong isang masamang angka ng engkanto sa ibabaw ng bundok at si Wonderland. Hindi makatiis ang dalawang engkanto na angka ng mga halimaw at hayop, at kailangan nilang makipagsanib puwersa sa ating angka ng espirito upang labanan ito, ito. Hindi pa rin sila nangangahas na patayin ang aming espiritong angkan. Ang pamilya ay binubuli hanggang sa mamatay. Hayaan mo ako, ang sitwasyon sa Mountain and sea Wonderland ay napakakomplekado. Natigilan si Lu Chen. Tama, ang ating panig ay mas komplikado kaysa sa Panglay Fairyland. Tumango si Lingua, at pagkatapos ay sinabi, kayong mga taong walang kamatayan ay kalaban lamang ng mga demonyong walang kamatayan. Ang sitwasyon ay malinaw at simple. Ang aming lahi ng espiritu ay hindi lamang lumalaban sa masamang lahi ng mga engkanto, kundi pati na rin upang makipaglaban ng hayagan at palihim sa dalawang angkan ng mga diwata ng Warcraft, at ang lakas ay medyo mahina, na isang sakit ng ulo. Tuldok, panipi, kung gayon ang kaharian ng Legion ay bumangon, dadalhin ko ang hukbo sa Fairyland ng mga bundok at dagat, at tutulungan ang iyong lahi ng espiritu na walisin ang lahat. Habang nagsasalita si Lu Chen, bigla siyang may naisip, at nagmamadaling nagtanong, may isa pang mahalagang bagay na nakalimutan kong itanong, maaari bang baguhin ng ekspertong iyon ang mga pagsasanay? Panipi, hindi, hindi niya alam kung paano baguhin ang mga pagsasanay, kung hindi ay bumuti ang lakas ng ating lahi ng espiritu. Direktang tugon ni Lingua, kung gayon, anong uri ng kung fu ang pina mo ngayon, Jishuan kung fu pa rin ba ito? Tanong muli ni Lu Chen. Ang siyam na malalim na kungfu ay nangunguna sa mortal na mundo, ngunit hindi ito makakasabay sa immortal realm. Nakapag-practice na ako ng iba pang mga kasanayan. Muling sabi ni Lingwa, itinuro sa akin ang mga ng mga nakatataas ng Lingxian ang pinakamahusay na immortal level ng mga ehersisyo, at maaari ko silang ituro ng privado sa Fanatic Legion. Panipi, gabi na, kung babalik ka ng mas maaga, napakagandang ipasa ang immortal rank kung fu. Bumantong hininga si Lu Chen, at sinabing, ang mga kapatid ng Legion ay nagpractice din ng ibang bagay, na isang kasanayan na maaaring mapabuti ang kanilang paglilinang ng napakabilis, mas mabilis pa kaysa sa akin. Ang mga diskarte sa paglilinang na masyadong mabilis na umuunlad ay kadalasang may mga side effect, at kakaunti ang mga ganoong pamamaraan sa siya Sabi ni Lingua, ang discarding iyon ay may mga side effect, ito ay nasa halaga ng pagkasira ng martial art Ares, at ito ay humihila, the realm up. Sabi ni Lu Chen, ano ang tawag sa teknik na ito? Nag-isip sandali si Lingua, at pagkatapos ay sinabi, bakit hindi ka sumulat ng kopya sa akin, at babawiin ko ito at ipapakita sa akin, ang taong iyon, o maaaring magbigay sa akin ng magandang ideya. Nang walang pag-aalinlangan, agad na kinopya ni Lu Chen ang isang kopya ng tiyang Void Kung Fu at ibinigay ito kay Lingua. Sana babalik ka na may dalang magandang balita at tulungan ang mga kapatid sa Legion na alisin ang mga side. Effect ng void power ni Tiyangang at bumalik sa normal na combat power. Tumingin si Lu kay Lingua at pagkatapos ay bumalik sa negosyo, pagkabalik mo, mas mabuting huwag kang umalis, manatili ka na lang. Gusto ba ng Legion na manatili ako, o gusto mo? Tanong pabalik ni Lingua ng ganito. Well, natigilan si Lu Chen saglit, at pagkatapos ay naintindihan niya ang ibig sabihin ni Lingua, kaya tumawa siya, ako ang pinuno ng Legion, syempre umaasa ako. Kung ito ang iyong pag-asa, kung gayon ikaw ay mabibigo. Bahagyang umiti naman si Lingua, at habang tumatakbo ng mabilis, naglabas siya ng isang pangungusap, kung gusto ng ibang tao, kailangan na nating pag-usapan. Well, nabulunan si Luchen, hindi alam kung ano ang sasabihin. Habang nag-uusap, nakapasok na silang dalawa sa malalim na sentro ng Immortal Heart Forest. Medyo kakaiba ang atmosphere dito, at narinig pa nila ang ingay ng labanan sa dekalayuan sa unahan, pati na rin ang atmosphere ng kaguluhan. May mga tao sa unahan. Hindi lang isa, kundi marami. Bilang karagdagan sa hininga ng tao, mayroon ding hininga ng hayop. Kung walang aksidente, may mga taong nakikipag-away sa ferry beast sa harap at ang labanan ay napakabagsik. Hindi napigilan ng dalawa na pabilisin ang kanilang lakad at tumakbo pasulong sa abot ng kanilang makakaya. Sa lalim ng gitna ng Immortal Heart Forest, may orihinal na siksik na inkanto na kagubatan, ngunit ngayon ito ay baog na may radius na daan-daang milya na nawasak sa lupa. Sampung celestial beings ay nakikipaglaban sa isang malaking berdeng mata na celestial lizard at sila ay nakakuha ng mataas na kamay. Ang sampung immortal na iyon ay lahat ay nasa langit na kaharian, sham ay nasa tuktok ng mga makalangit na immortal, at ang isa ay nasa huling yugto ng makalangit na mga immortal. Sama-sama silang lumalaban at may napakalakas na kapangyarihang labanan. Ang malaking berdeng mata na celestial lizard na iyon ay isang pang-apat na ayos na peak celestial beast na may mahabang dila na may walang katapusang kapangyarihan. Ang nag-iisang celestial na nilalang ay walang kalaban-laban para dito, at tiyak na ito ay lalamunan nito sa isang one-on-one -on -one na laban. Ngunit nang sama-samang kinugkob ang sampung makapangyarihang celestial na nilalang, hindi ito makalaban ng berdeng mata na celestial lizard, bagbog na ito at hindi na makalaban. Nang gusto na ng berdeng mata na celestial lizard na talikuran ang labanan at tumakas, hindi sinasadyang nagkamali siya, at nahuli siya ng isang makapangyarihang peak celestial being. Basta, mamatay ka. Ang celestial peak powerhouse ay sumugod sa isang hakbang, at naglaslas ng isang espada, na nagkataong tumama sa mahabang dila ng berdeng mata na celestial butiki, nahuli na para bawiin, agad na nahati ang dila ng butiki sa dalawa, at umagos ang dugo na parang mga haligi. Ang pinakamalakas na bagay tungkol sa Green-Eyed Fairy Lizard ay ang dila nito na walang katapusang kapangyarihan. At ang pinakamahinang punto ng engkanto na may berding mata ay ang dila nito na napakababa ng depensa. Kabanata 2572 Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lai Kapag naputol na ang dila, ang engkanto na may berding mata ay masusugatan ng husto, ang lakas nito ay babagsak, at ito ay kakatayin. Sampung celestial na nilalang ang sumugod, ang mga espada ay bumagsak, ang berdeng mata na celestial na butiki ay walang lakas na lumaban, at pinutol sa isang iglap maging ang celestial beast na tableta ay pinutol. Matapos pugutan ng ulo ang berdeng mata na diwata, nakahinga ng maluwag ang sampung anghel at nagsimulang linisin ang larangan ng digmaan. Ang hirap talagang pakitunguhan ng ganitong klaseng halimaw. Buti na lang at walang natama ng dila nito, kung hindi ay diretsong itong sisipsipin sa tiyan. At walang lugar na mamamatay. Ang mga hayop na tulad ng mga engkanto butiki ay karaniwang mabuti, at walang sinuman ang mag dito, ngunit ito ay humahadlang sa atin, at ang kamatayan ay higit na nararapat kaysa sa parusa. The green-eyed fairy is the strongest species among the fairy lizards. Walang engkanto ang kalaban nito. Kung hindi gaano tayo karami, baka tayo pa ang mamatay. Narito ang berdeng mata na celestial lizard na ito upang manatili, dapat mayroong magagandang pagkakataon sa lugar na ito, dapat hanapin ito ng lahat. Oo, oo, siguro, mahahanap natin ang sikreto para kumunekta sa itaas na mundo, pagkatapos ay maunlad tayo. Ang sampung anghel ay masayang nag-uusap habang naghahanap ng mga pagkakataon kung saan saan. Ang mga taong ito ay naghuhukay pa ng tatlong talampakan sa lupa, hindi nagpapalam sa anumang posibilidad ng isang magandang pagkakataon. Hindi nagtagal, may nakahukay, at ito pala ay isang fairy fruit na nakatira sa ilalim ng lupa. Nakatagong fairy fruit, ayos. Ang bagay na ito ay naglalaman ng maraming enerhiya. Matapos itong inumin, madaling buksan ang mga acupuncture point ng buong katawan at masira ang yuan siyan sam tayo, paanong isa lang ang hidden fairy fruit? Hoy, hindi ba ako tao? Hindi ikaw. Ako talaga. You are only in the late stage of immortality. How dare you say you are human? Well, ang sampung celestial na nilalang na iyon ay pinalibutan ang nakatagong prutas na engkanto, labis na masaya at nasa sabik. Kaya lang, sa kanila, ang late stage na immortal ay hindi pinansin ng iba pang siyam na peak immortal, at ang kanyang ekspresyon ay labis na nalulumbay. Walang paraan, siya ay mas mababa ng kaunti kaysa sa iba, at ang iba ay hindi pretuhin siya bilang isang tao. Talaga, ang pagsunod sa siyam na tao, siya ay ang pagkakaroon ng toyo. At siya ay walang iba kundi ang deputy head ng Xuanlei Xianmen. Ang iba pang sham na Celestial Peak Master ay ang mga pinuno ng Nine Great Immortal Sects. Ang nakatagong Fairy Fruit, syempre, ay walang kinalaman sa kanya. Kahit nasa siyam na sa sham na ulok, walo ay walang kaugnayan, at isa lamang ang maaaring makuha. Dahil, hindi lamang ang mga Hidden Immortal Fruits ay napakabihirang, ngunit ang paraan ng paglaki ng mga ito ay napaka-fucking din. Ang bagay na ito ay hindi lumalaki sa mga grupo, ngunit lumalaki ng mag-isa. Kung saan tumutubo ang isang nakatagong prutas sa na engkanto, walang pangalawang tumutubo. Ibig sabihin, kahit na hukayin ang buong Immortal Heart Forest, walang makikitang pangalawang hidden immortal fruit. Hindi na kailangang hatiin itong nakatagong fairy fruit, ibigay mo na lang sa amo. Direktang kinuha ng pinakamakapangyarihang pinuno ng sekta ang hidden immortal fruit sa kanyang mga kamay at sinabing, "Susunod, kung makakita ka ng iba pang pagkakataon, ibabahagi mo ang mga ito." Ang walong Panginoon ay mukhang walang magawa at hindi sila nang ahas na lumaban at alam din nilang walang silbi ang pakikipaglaban. Iginagalang ang malalakas at magagamit din sila sa Fairyland. Walang paraan sa paligid nito. Ibigay mo sa akin itong nakatagong prutas na engkanto tapos magiging patas ka. Biglang may tumawa ng malakas na parang hindi pinapansin ang mga ulo. WHO ang mga mukha ng sampung master ay nagbago ng husto, at lahat sila ay tumingin sa pinanggalingan ng boses. Pagkatapos, may nakita silang isang taong naglalakad palabas ng fairy forest. Ito ay isang gwapong tao na kabataan, striding tulad ng shooting star, naglalakad patungo sa kanila. Lu Chen, hindi ka namatay. Paanong hindi ka namatay? Nakilala ng deputy head ng Lake kung sino iyon sa isang sulyap, at biglang bumangon ang kanyang galit, maging ang kanyang mga mata ay namumula, ang aming sampung dakilang. immortal na sekta ay nagpadala ng higit sa limang libong mga disipulo upang patayin ka. Hindi ba't nahanap ka nila at hinayaan tumakas ka? Nang marinig na si Lu Chen ang dumating, muling nagbago ang mga ekspresyon ng iba pang siyam na pinuno ng sekta, at tinitigan siya ng matalim. Gayunpaman, nagkusa si Lu Chen na ipadala ito sa kanilang pintuan at hindi sila nagmamadaling gawin ito, isang hakbang. Gusto nilang makita kung anong mga trick ang gustong gawin ni Lu Chen. Nagpadala sila ng mga tao para habulin at patayin si Lu Chen, ngunit hindi sila pumunta doon ng mag-isa, ngunit pumunta upang tuklasin ang kailaliman ng Shanks and Forest. Tungkol naman sa sitwasyon sa ang larangan ng digmaan doon, hindi nagtagal pagkatapos ng katapusan, ang mga nakaligtas na disipulo ng Sianmen ay tumakas sa lahat ng direksyon at ang balita ng pagkatalo ay hindi pa naihahatid. Ngunit si Luchen ay dumating ng napakabilis at hindi nila alam ang sitwasyon ng labanan doon kung hindi, hindi sila magkakaroon ng hitsura ng pagkalito. Nahanap nila ako, tumanggaw si Luchen bilang pagsangayon. Kung gayon, bakit buhay ka pa? Tanong ng deputy head ni Zuan Lei. Fool, buhay ako? Para magawa nila, ti mabuhay. Ngumiti si Lu Chen. Kayo, kaya mo bang pumatay ng higit sa limang libong anghel? Idinilat ng deputy head ni Zuan Lei ang kanyang mga mata, nagpapakita ng hindi paniniwala, at ang mga mata ng iba pang siyam na ulo ay pareho. Hindi lahat sila ay pinatay, ngunit higit sa kalahati sa kanila ay napatay, at sila ay tumakas. Ngumiti si Luchen, pagkatapos ay nagmukhang nagulat, at tinanong ang kabilang partido sa ganitong paraan, hindi ba ninyo alam ang sitwasyon ng labanan sa larangan ng digmaan doon? Imposible! Nagpadala kami ng higit sa limang libong disipulo ng mga celestial na nilalang, kasama sa kanila ay mayroong higit sa isang dosenang peak celestial beings, at mayroong maraming late stage celestial beings. Paano ka namin hindi matatalo ng mag-isa? Tama, ikaw ay isa lamang middle stage na celestial immortal, kahit na mayroon kang kapangyarihan na tumawid sa tuktok ng celestial immortals, wala ka pa rin kakayahang talunin ang isang hukbo ng limang libong celestial immortals. Nagyayabang bangka at hindi mo man lang tinitingnan kung nasaan ito. Sa oras na ito, hindi nakatiis ang iba pang siyam na Panginoon, at lahat sila ay bamuka ang kanilang mga bibig upang pabulaanan. Bakit hindi ka pumunta at subukan ito ng mag-isa? Sabi ni Lu Chen. Nang marinig ito, nahiya ang siyam na ulo. Tumingin ka sa akin, tumingin ako sa iyo, walang naglalakas loob na lumaban. Narinig ko mula sa Deputy Head ni Lei na ang nakatatandang Lu Chenzon at si Yabialai ay nasa mga unang araw lamang ng Celestial Immortal. Ngayon, si Lu Chen ay nasa kalagitnaan na ng yugto ng Celestial Immortal. Nima, si Lu Chen ay muling bumagsak sa isang maliit na kaharian at ang kanyang lakas sa pakikipaglaban ay tumaas. Sino ang maglalakas loob na ibigay ang kanyang ulo? Bakit hindi mo nalang bilasan at sabay na tayo? Sabi ulit ni Lu Chen. Mabuti, agad namang tumango ang pinakamalakas na pinuno. Ang one-on-one -on -one ay maaaring hindi kalaban ni Luchen, ngunit ang labanan ng grupo ay maaaring pumatay kay Luchen, tama ba? Bukod dito, ang mga disipulo sa ilalim ng kanilang sekta ay hindi pa dumarating upang iulat ang balita, at hindi nila alam kung ang mahigit limang libong celestial na disipulo ay nakipag-away kay Luchen. Hindi sila makapaniwala na natalo ni Luchen ang limang tao sa isang kaaway. Gayunpaman, kapag natalo ka, ang nakatagong fairy fruit na iyon ay pag-aari ko Itinuro ni Lu Chen ang mahalagang pruta sa kamay ng kalaban at sinabi iyon Pwede, tumanggo ang pinakamalakas na pinuno bilang pagsangayon Sa katunayan, kilala niya ang aso, sa kanyang puso at hindi mahalaga kung tumanggo siya o hindi Kapag natalo ka, baka mawalan ka ng buhay, not to mention a hidden fairy fruit Sampung libo sa kanila ay hindi magiging ligtas. Dalhin mo! Humalaklak si Lu Chen, hindi niya binuksan ang paningin, hindi niya ipinakita ang kanyang poster, kinintay lang niyang umatake ang mga ito. Patayin! Ang pinakamalakas na pinuno ng sekta ay umungal at bumukas ang paningin, may hawak na kutsilyo sa kanyang kamay at diretsyong hinampas si Lu Chen. At ang iba pang mga sect master ay may hawak ding celestial na sandata at ang kanilang mga pangitain ay ganap na bukas, lahat sila ay sumunod at kinugkob si Lu Chen kasama ang pinakamalakas na sect master. Ngunit para kay Lu Chen, wala silang lakas ng loob na maliitin ang kaaway, may kapangyarihan siyang patayin sila. Kabanata 2573 Supreme Cultivation Secret offer Moving Line Gaano man katapang ang sampung Panginoon na hindi maliitin ang kalaban, gaano man sila kahirap gawin ang lahat, walang silbi ang lahat. Sa harap ng ganap na lakas, hindi sapat ang sampung master na pinagsama-sama upang mag-strike, kahit na hindi sapat para kay Luchen na magnangalit ang kanyang mga ngipin. Sa sandaling lumabas ang Imperial Light Step ni Luchen, napakabilis nito na dumaan sa mahigpit na attack net ng sampung master sa isang iglap. Sa panahon ng shuttle, ang mischiefest ay pinakawalan, ang suntok ay napakabilis, at ang suntok ay nasa lugar. Clap clap clap, sa sampung suntok, isang suntok ang tumama sa isang tao, hindi nabibigo. Sa isang kisap mata, ang sampung master ay sunod-sunod na sinuntok, at lahat sila ay pinalipad ng daan-daang talampakan palayo na hindi makalaban. Biruin mo, sa kasalukuyang lakas ni Luchen, kaya niyang talunin ang limang libong tao. Ang bilang ng sampung master na ito ay maliit, at wala silang anumang abnormal na lakas sa pakikipaglaban, kaya paano nila makakayanan ang mga suntok ni Lu Chen. Bukod dito, ayaw silang patayin ni Lu Chen, kaya nailigtas niya ang kanyang lakas sa huli, kung hindi, magkakaroon pa ng sampung blood tent dito. Kahit na ang sampung taong ito ay maaaring patayin, sila ang mga pinuno ng sampung dakilang immortal na sekta. Kung mapatay silang lahat, ang sampung dakilang immortal na sekta ay magugulo. Ngunit ang lugar ng Yingjo ay geographical na hangganan ng Wandong Wonderland, at ang sampung immortal na pintuan ay isang mahalagang puwersa sa Yingjo at isa sa mga pangunahing puwersang lumalaban sa angkan ng demonyo. Sa makatuwid, ang Ten Great Immortal Gates ay hindi maaaring maging magulo kung hindi ay sasamantalahin ng Yaozhou ang pagkakataon na sumalakay at ang Yingzhou ay magiging hindi matatag. Bukod dito, sa lakas ng pakikipaglaban ni Lu Chen ngayon, hindi siya magagapi sa Ying at ang sampung master ay hindi nabanta sa kanya, at hindi niya sila makikita. Kung mapagpipilihin kung pumatay o hindi, pinili ni Lu Chen ang huli at pinakawalan ng mga bastard na ito. Ang sitwasyon sa pagitan ni Lu Chen at ng sampung ulo ay ang relasyon sa pagitan ng isang tigre at sampung kuneho, ang tigre ay walang pakialam sa grupo ng mga kuneho. Sa katunayan, ang deputy head ng Lei ay maaaring patayin. Ang taong iyon ang pasimuno, ngunit dahil ang pinuno ng Sham na dakilang immortal na sekta ay ilalabas na, hayaan na natin ito ng magkasama. Ang deputy head ni Lei ay hindi masyadong talentado, at siya ay matanda na rin. Walang posibilidad na makalusot sa loob ng isang daang taon na nagiiwan sa kanya ng oras na ipaglaban ang posisyon ni Ding Wei. Mayroong mahigpit na mga regulasyon sa mga pinuno ng nangungunang sampung immortal na sekta, at ang mga ulo ay dapat na ang rurok ng mga immortal. Ang Xuanlei Immortal Sect ay walang mga panginoon na nasa rurok ng immortalidad, at lahat ng mga gawain sa loob ng sekta ay maaari lamang pangasiwaan ng deputy head. Kapag naabot na ni Ding Weiwei Wei ang rurok ng Celestial Immortal at wala ng iba pang mga kakumpetensya sa parehong antas, maaari na siyang direktang umakyat sa pinuno ng Xuanlei Immortal Sect. Ang deputy head ng Xuanlei ay hindi masyadong may kakayahan, at malaki ang posibilidad na hindi niya mapipigilan si Ding Wei na kunin ang posisyon. Siya ay isang mahusay na kandidato para sa deputy head. Kung ang taong ito ay namatay at iba ang papalitan bilang deputy head, siguro. Binigyan ni Lu Chen si Ding Wei ng isang batch ng Nine Gorgeous Celestial Pills na may layuning suportahan si Ding Wei na umakyat at ibalik si Xuan Lei si Yan Men sa isang kwalipikadong ulo. Sa kalagitnaan ng yugto ng Celestial Immortal, paano magiging posible na talunin ang sampo sa atin sa isang iglap? Gayunpaman, nang hindi nabuksan ang paningin, isang round ng boxing ang bumasag sa magkasanib nating suntok. Anong uri ng kapangyarihang panlaban ito? Pervert, Super pervert? Bakit nagkaroon tayo ng ganyang pervert na karakter sa Yingzhou? Napaka-abnormal ng combat power ni Lu Chen, kaya't ang limang libong disipulo na ipinadala namin. Malamang malamig talaga. Isa laban sa limang libo. Oh my God, hindi ba't malamig din ang sampu natin? Ang nanalo ay ang hari at ang natalo. Kapag natalo ka, kakatayin ka. Walang masabi. Ang lahat ng mga master ng sekta ay nagpumiglas ng masakit sa lupa at nagsalita ng isa-isa. Bagamat hindi sila pinasabog ni Lu Chen, hindi sila makatakas sa krimen, ang kanilang mga laman loob ay nabasag lahat at ito ay ganap na imposibleng makabawi sa ilang sandali. Nakatagong fairy fruit. Lumapit si Lu Chen, itinuro ang pinakamalakas na ulo, at ipinaalala sa kanya na oras na para tuparin ang kanyang pangako. Kunin mo! Ang pinakamalakas na pinuno ng sekta ay napakatalino, agad na kinuha ang nakatagong prutas na engkanto at direktang itinapon kay Lu Chen. Sila ay natalo na at ang kanilang buhay ay nasa mga kamay ni Lu Chen. Kahit na hindi nila ibigay ang hidden fairy fruit, mahahanap pa rin nila ito kung papatayin siya ni Lu Chen. Ayos, kukunin ko ito. Sayang, maganda ang bagay na ito, ngunit isa lamang ang tumutubo sa isang lugar. Tiningnan ni Luchen ang masiglang hidden fairy fruit sa kanyang kamay, parehong masaya at nanghihinayang. Kung hindi lang isang hidden immortal fruit, kundi higit sa limang libong piraso. Naabot na ng buong panatikong hukbo ang rurok ng mga immortal, at bawat isa sa kanila ay kakain ng isa, at sa lalong madaling panahon magkakaroon ng hukbo ng mga immortal. Yuan Xian, iyon ay upang makapasok sa antas ng mga middle level na immortal, at opisyal na umalis sa mga mababang antas na immortal. Ang mga immortal sa gitnang antas ay tinatawag ding mga dakilang immortal, at mayroong apat na kaharian sa kabuuan, Yuan Zhen Jin Luo. Iyon ay Yuan Xian, True Immortal, Jin Xian at Daluo Jin Xian. Ngunit sa Ying ang antas ay medyo mababa, at ang pamagat ng Jin Xian ay madalas na umabot sa punto ng dakilang kapangyarihan. Sa katunayan, ang tunay na kapangyarihan sa Fairyland ay pag-aari ng mga high level na immortal. Tungkol naman sa mga superpower, ito ang nangungunang henerasyon ng mga high level na immortal. Kakaunti lang ang mga superpower sa Fairyland, pero sila ay Phoenix Herd at Malabog. Halimbawa, ang Suzray ng Shangzong. Ang nakatagong fairy fruit ay bihira sa una, at maswerte kang makapag-ani ng isa. Magkano pa ba ang gusto mo? sabi ng pinakamalakas na pinuno. Siyempre gusto ko pa, sabi ni Lu Chen. Itong ulo ay umamin na ikaw ay napakalakas, kahit hanggang sa punto ng Yuan Xian. Muling sinabi ng pinakamalakas na ulo, ang aming nangungunang sampung immortal na sekta ay. Natalo na, kung paano kami haharapin, kung papatayin o puputulan, kayo na ang magdedesisyon. Kung papatayin o hindi, tayo na ang magdedesisyon mamaya. Sinulyapan ni Lu Chen ang sampung master na nakahandusay sa lupa, at sinabing, ngayon gusto kong malaman kung paano lulutasin ang mga hinaing sa pagitan ko at ng iyong sampung dakilang sekta. Lu Chen? Noong pinugutan mo ng ulo ang matanda, masasabing gumagawa ka ng masama para sa sektang inkanto na ito, at nagambag ka sa walang kamatayang sektang ito. Sa oras na ito, ang deputy head ni Xuan Lei ay nagpumiglas na magsalita, Naputol ang tanong ni Lu Chen, at galit na sinabi, ngunit pinatay mo pa si Master Sia, iyon ay isang hindi mapapatawad na krimen. Maayos ang pakikitungo ni Master Sia sa iyo, bakit sa halip ay pinatay mo si Master Sia? Ano ang iyong intention? Fool, hindi mo ba na-realize na, na magkaaway kami ni Sia Bialay? Bahagyang tumingin si Lu Chen sa deputy head ng Xuan at sinabing casual, ang iyong great immortal sect ay napakahigpit sa pagtanggap ng mga tao, kailan kayo magkikita. Kunin ng mga alagad ni Huang Xian. Binyantaan ako ng mga alagad na ipinadala ng dakilang elder, nakita mo na ba si Sia Bialai na tumayo para sa akin? Dinala ako ni Sia Bialay sa Xuan Lei Men na may masamang intensyon, at ang layunin ay patayin ako sa tamang oras, kaya pinatay ko siya ng maaga. Panipi, well, nang marinig ito, ang deputy head ni Zhu Lei ay nabulunan sa lugar, hindi makatanggi. Dahil, ang sitwasyon sa simula ay halos ganito, pinabulaanan niya ang isang sinulid na lana. Sa simula, tinanggap ni siya Bialay ang higit pa sa limang libong dilaw na immortal sa immortal na sekta, naganap na lumabag sa mga patakaran ng lahat ng dakilang immortal na sekta. Alam ng lahat ng matataas na opisyal ng Xuanlei si Yanmen na may ibang layunin si Siya Bialai, ngunit hindi nila alam kung ano ang tiyak na layunin. Ngayon, si Lu Chen pa rin ang may kontrol sa kanilang buhay at kamatayan, kaya ano pa ang masasabi niya? Lu Chen? Ang mga hinaing sa pagitan ng ating sampung dakilang immortal na sekta at ikaw ay palaki ng palaki, at malamang na imposibleng malutas ito. Ibinuka ng pinakamalakas na ulo ang kanyang bibig at nagsabi, ngunit hindi ka kayang talunin ng aming sampung dakilang immortal na sekta, at hindi ka namin matatalo. Paano, pansamantala lang tayong mag-trust? Kabanata 2574 Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lie Tapos ano? Tanong pabalik ni Lu Chen, naghihintay sa susunod na sasabihin ng kabilang partido, iginiit na malinaw na magsalita ang kabilang partido. Nasa kamay niya ang buhay ng sampung taong iyon, at magagawa niya ang anumang gusto niya. Kung may gusto kang itanong, dapat itanong mo kung bakit. Dapat ang mga mananalo ay may ugali ng panalo, ayaw niyang umalis ng malabong sagot. Ano pa? Tanong ni Lu Chen sa pinakamalakas na pinuno ng sekta, naging asul ang kanyang mukha. Malinaw ang pahiwatig niya, at gusto siyang pilitin ni Lu Chen na magpaliwanag ng mas malinaw, kaya wala siyang pagpipilian kundi ang sabihin, kung mayroon, dapat na kapag mayroon kaming mas malakas na lakas, lulutasin namin ito ng sama ng loob mo. Tandang padamdam panipi, sa ganitong paraan, ginawa niya itong napakalinaw, ibig sabihin, ang sampung dakilang immortal na sekta ay natatakot sa iyo, Luchen, at hindi nagagawa ng anumang utos ng pagpatay. Kung si Lu Chen ay hahabulin at papatayin muli, ang lakas ng nangungunang sampung immortal na sekta ay mapapabuti, at may isang taong makakalagpas sa Yuan Xian. Gayunpaman, ang isang taong nakalusot sa Yuan Xian ay dapat na umalis sa Yingzhou at dumiretso sa isang mas mataas na lugar ng pagtatanim. Yaong mga marangal na immortal, sino ang magpapaantala sa kanilang sariling kinabukasan para sa isang katarantiduhan gaya ng Xuanlei Immortal Gate? Sa lupain ng Yingzhou, Mababa ang antas, at ang pinakamataas na powerhouse ng nangungunang sampung immortal na sekta ay limitado sa rurok ng mga immortal. Sa makatuwid, imposibleng ayusin ang mga hinaing kay Luchen pagkatapos magkaroon ng mas malakas na lakas ang nangungunang sampung immortal na sekta. Okay, naiintindihan ko na. Ngumiti si Luchen, at sinabing muli, kaya, maaari ka nang umalis. Hindi mo ba kami papatayin? Ang pinakamalakas na ulo ay natigilan, at ang iba pang mga ulo ay natigilan din. Ilang sandali pa ay wala ni isa sa kanila ang bumalik sa kanilang katinoan. Hindi lohikal na ang sampung dakilang immortal na sekta ay gumugol ng maraming oras sa paghabol at pagpatay kay Lu Chen, ngunit hinayaan sila ni Lu Chen. Kung sila yon, siguradong papatay sila at hinding-hindi papakawalan ang kalaban. Sampung tao ka lang, ano ang dapat patayin? Umiling si Lu Chen, at sinabing, ngayon, nakapatay ako ng napakaraming tao, ayaw ko nang pumatay pa, palayain ka. Ikaw, ilang tao ang napatay mo ngayon? Nang marinig ito, ang pinakamalakas na pinuno ng sekta ay nagkaroon ng masamang pakiramdam at nagtanong kaagad. I don't know the details. Hindi ko kinalkala. Mga ilang libong tao, sabi ni Lu Chen. Lahat ba sila ay mula sa 10 Great Immortal Sects? Agad na tanong ng pinakamalakas na ulo. Hinagis ako ng mga tao mo, ano sa tingin mo? Bahagyang tumugon si Lu Chen. Sa sandaling iyon, nagkaroon ng patay na katahimikan sa madla, at ang mga mukha ng sampung sect master ay namumula, puno ng pagkabigla, takot at pagsisisi. Kung totoo ang sinabi ni Lu Chen, libu-libong mga disipulo ng 10,000 immortal sects ang pinatay ni Lu Chen, kung gayon ang kanilang pagkatalo mula sa 10 sects ay magiging masyadong mabigat, at ang kanilang sigla ay lubhang masasaktan. Kung alam ko lang ito noon pa, hindi na sana ako nakialam sa usapin ni Xuanlei Men, at walang nangyari. Sa pagharap kay Lu Chen, ang Diyos ng Pagpatay, nawala ang lahat ng kanilang galit kaya hindi nila kayang saktan sila. Masyadong pervert ang combat power ni Lu Chen at tiyak na may kakayahan siyang sirain ang nangungunang sampung immortal na sekta. May lakas ng loob pa ba silang guluhin sila? Sa pagtingin sa buong Yingjo, kahit na ang lahat ng malalaki at maliliit na sekta ng engkanto ay nagkakaisa, hindi sila maaaring masaktan. Sa lupain ng Yingjo, ang tanging makakasupol kay Lu Chen ay marahil ang gobernador ng Yingjo. Ngunit ang Panginoon ng Palasyo ng Yingjo ay may sariling mga gawain, kaya wala siyang pakialam sa mga katarantiduhan ng walang kamatayang sekta, at hindi nila inaasahan na ang Panginoon ng Palasyo ng Yingjo ay tatayo para sa kanila. Ang pagkawala ng sampung dakilang immortal na sekta ay maaari lamang lumunin ng sarili, at ang pagkawala ng pipi ay makakain lamang ng sarili. Sige, salamat sa awa mo, alis na tayo. Ang pinakamalakas na pinuno ay balik ang kanyang lakas, at ang kanyang panloob na mga pinsala ay bahagyang bumuti, kaya siya ay bumangon sa lupa at tinawag ang iba pang mga pinuno upang umalis. Binayaan kita, may mga kondisyon. Biglang sabi ni Lu Chen. Anong kondisyon? Sumimangot ang pinakamalakas na pinuno, nag-aalala na baka bubuksan ni Lu Chenzi ang kanyang bibig at humingi sa kanila ng higit pang benepisyo. Kayong sampung immortal na sekta ay naglunsad ng paghahanap para sa akin at tatanggapin ninyo ang aking parusa. Sinulyapan ni Lu Chen ang mga sect master na iyon at sinabi, mula ngayon, ang Immortal Heart Forest ay nasa ilalim ng aking kontrol at lahat ng miyembro ng iyong sampung dakilang immortal na sekta ay aalis at hindi ka pinapayagang gumawa ng hakbang kung hindi ikaw papatayin ang pinakamalakas na ulo at ang iba pang mga ulo ay nagtinginan sa isa't isa at walang pagpipilian kundi ang sumang-ayon kung ang lakas ng isang tao ay hindi kasing husay ng iba ang isa ay kailangang manipulahin ng iba at ang isa ay hindi maaaring makatulong sa isa pagharap sa malakas maaari lamang silang sumunod at hindi maglakas-loob na magprotesta ito ang katotohanan sa ilalim ng pangangibabaw ni Luchen, ang sampung master ay umalis sa kahihiyan, at pumunta din sa kanilang mga disipulo na lumayo sa Shanks and Forest. Ang Shanks and Forest ay ang lugar na may pinakamaraming pagkakataon, ngunit pinilit mo ang namungunang sampung immortal na sekta mula sa Shanks and Forest, na mas masahol pa sa pagpatay sa kanilang mga amo. Lumabas si Lingua sa kanyang pinagtataguan at pumunta sa tabi ni Luchen, sinabi iyon. Kung gusto nilang mabuhay, kailangan nilang bayaran ang presyo, which is fair. Sabi ni Lu Chen, ano ang gusto mong gawin ng buong Immortal Heart Forest? Karamihan ay may maliliit na pagkakataon sa Shanshinlan, at imposibleng mag-aksaya ka ng oras dito. Kahit na may mga ordinaryong malaking pagkakataon, maaaring hindi ito mahulog sa iyong mga mata. Mayroon kang isang mahusay na mapagkukunan tulad ng Nine Flowers Immortal Peel sa iyong kamay, na nangangahulugang palagi kang may magandang pagkakataon sa iyong kamay. Sabi ni Linghua, hindi ako naghahanap ng mga pagkakataon sa Ling Sen, ngunit gusto kong parusahan ang sampung dakilang immortal na sekta. Sino ang nagsabi sa kanila na saktan ako? Tumingin si Lu Chen sa malayo, at maraming tao ang sunod-sunod na dumating. Ang mga iyon ay ang Danzong, Shangzong, at Yingzhou Mansion. Wei at ilang mga tao mula sa Shaoxianmen, kaya sinabi niya, kung wala siya, ang mga tao mula sa nangungunang sampung immortal na tao ay nasa Shanshinlan, at mga tao mula sa iba pang mga organisasyon at Mas madali para sa mga tao mula sa Shaoxianmen na makahanap ng mga pagkakataon, kaya hayaan ang mga hindi sumasalungat sa akin, samantalahin mo. At talaga, galit na sabi ni Limboa. Ang bagay na ito ay hindi maliit na pagkakataon, tiyak na malaking pagkakataon ito, ibibigay ko ito sa iyo. May dagdag na hidden fairy fruit si Lu Chen sa kanyang kamay at iniabot ito kay Lingua. Ayaw ko, umiling si Lingua. Nasa ruro ka na ng immortalidad, basta inumin mo ang bagay na ito, malapit ka ng maging primordial immortal. Mumiti si Lu Chen at muling sinabi, Hindi magtatagal bago ka makapasok sa tuktok ng immortal, mas kailangan mo ito. Muling sinabi ni Lingua, sa iyong talento at potensyal, kapag ikaw ay naging primordial immortal, ang iyong kapangyarihan sa pakikipaglaban ay magiging mas malakas, higit na mas mahusay kaysa sa akin. Sa pagitan ng Tian Xian at Yuan Xian, may malaking agwat sa pagitan ng mga low level na immortal at middle level na mga immortal. Ilang tao sa rurok ng mga celestial na nilalang ang naipit sa kaharian na ito. Kung hindi sila makalusot, hindi sila makakalusot habang buhay. Napakahirap na masira ang yuan siyan. Kung mayroon kang tulong ng hidden immortal fruit, magiging mas madali ito. At ang mga pagsasanay na ginagawa ko ay medyo espesyal, at ang kahirapan para sa akin na makalusot ay mas maliit kaysa sa iba. Kung wala ang tulong ng hidden immortal fruit, maaari pa rin akong tumapak sa primordial immortal. Habang pinupuno ang hidden fairy fruit sa mga kamay ni Lingwa, sinabi ni Lu Chen, "Ang pagkakataon ko ay hindi ang hidden fairy fruit. Hindi ko ito masyadong kailangan, ngunit ikaw." Lu Chen, tiningnan ni Lingwa ang nakatagong fairy fruit sa kanyang kamay at isang sinag ng pasasalamat ang sumilay sa kanyang magagandang mata. "Napakaganda ng epekto ng nakatagong fairy fruit," sinabi ni Lu Chen na hindi niya ito kailangan, nagsisinungaling siya sa mga bata. Ngunit si Lu Chen ay katulad pa rin ng dati kung mayroon siyang magagandang bagay, ibibigay niya ito sa mga nakapaligid sa kanya, kasama na siya. Tere hindi na pinayagan ni Lu Chen si Lingua na magsalita pa, sinimulan niya ang Yuguangbo at kinaladkad si Lingua upang magpatuloy sa paglipad sa hilaga ng Shanks and Forest. Kabanata 2575 Supreme Cultivation Secret Author, Moving Line ang lugar na itinuro ng eksperto, isang talampas sa malayong hilaga ng Shanks and Forest, ay maaaring ang tunay na malaking pagkakataon. Lu Chen, hindi makapaghintay na mahanap ang bangin na iyon. Sinuri niya ang bangin, maaaring mayroong isang uri ng relasyon sa itaas na kaharian. Kung mayroon, ito ay magiging hindi kapanipaniwala o posible na maglakbay sa itaas na kaharian. Kung ang anumang kayamanan mula sa itaas na kaharian ay mahulog, ito ay tiyak na isang napakalaking pagkakataon. Sa karamihan ng mga bahagi ng Shanksan Forest, ang klima ay napakabanayad, ngunit sa hilaga, ito ay ibang tanawin. Ito ay nagyayelo at nyebe, ang temperatura ay napakababa, at walang anuman kundi nyebe. Not to mention the fairy tree, kahit ang fairy grass ay hindi tumubo. Kung hindi niya alam na may pagkakataon dito, hindi gugustuhin ni Luce na pumunta sa makamulto na lugar na ito. Tanging ang malawak na dagat ng Nyebe, saan may bangin. Matapos maghanap ng mahabang panahon sa hilaga ng Shanks and Forest, kahit na natagpuan ang gilid ng Shanks and Forest, ngunit wala siyang nakitang mga bangin, na si Lu Chen. Anong klaseng expert yan, hindi naman niya aawayin si Lingua diba? hindi magsisinungaling sa akin ang ating spiritual master. Sabi niya may bangin dito, kaya dapat meron. Matibay na naniwala si Lingwa, at sinabing muli, kung hindi, bakit niya ako pinapunta dito pagkatapos gumastos ng labis na lakas. Pagkonsumo ng enerhiya, anong kapangyarihan ang naubos niya? Si Sian ba, o ibang enerhiya? Hangga't naiintindihan niya ang isang bagay tungkol sa taong iyon, hindi ito pababayaan ni Lu Chen at tatanungin siya hanggang sa wakas. Ang taong iyon ay nagmula sa itaas na kaharian at gustong malaman ni Lu Chen ang anuman. Ibang enerhiya ito. Sa pagharap kay Lu Chen, walang magawa si Limboan na ibinunyag ang sikreto, ngunit hindi lang ganap. Nasa Fairyland ang mga tao sa itaas na kaharian at kaya nilang walisin ang lahat. Bakit siya nagtatago? Patuloy na tanong ni Lu Chen. Sweeping everything, hindi niya kaya, kaya itago lang niya. Sabi ni Linghua, bakit? Huwag ka nang magtanong. Lahat tama. Hanapin pa natin, kailangan nating hanapin ang bangin. Ang malawak na dagat ng Nyebe ay walang katapusan at patag sa lahat ng dako. Paano magkakaroon ng mga bangin? Meron naman, buti na lang hindi natin nahanap. Nagbigay ba ang ekspertong iyon ng anumang mga pahiwatig kung paano ito mahahanap? Hindi. Well, nagkwentuhan ng dalawa at naghanap. Ang Imperial Lightstep ay nakabukas, at ang bilis ay napakabilis. Ilang beses kong hinanap ang hilagang bahagi ng Shanks and Forest, ngunit hindi ko nakita ang tinatawag na cliff. Medyo nanlumo si Luchen, at palaging nadama na ang mga salita ng ekspertong iyon ay hindi maaasahan. Kung tutusin, hindi pa niya nakikilala ang ekspertong iyon paano siya magtitiwala sa mga salita ni Lingua. Ngunit si Lingua ay napakaseryoso, paulit-ulit na naghanap, hindi nagreklamo, at matatag na naniniwala sa mga salita ng ekspertong iyon. Sa ganitong paraan, silang dalawa ay naghanap pabalik-balik sa dagat ng niebe na ito sa loob ng tatlong araw at tatlong gabi, ngunit wala pa rin silang nakita. Sa huli, kuminto ang dalawa sa gilid ng dagat ng niebe at tumigil sa paghahanap. Sa oras na ito, maging ang matatag na lingwa ay nagsimulang mawala ng loob. Hindi naman sa hindi naniniwala si lingwa sa ekspertong iyon, hindi talaga niya ito. Mahanap, siya nga pala, sinabi mo na maraming taon na ang nakalipas mula nang lumabas ang eksperto sa Immortal Heart Secret Realm, pero ilang taon na. Biglang tanong ni Lu Chen. Iyon ang oras kung kailan binuksan ang Fairy Heart Secret Realm noong huling pagkakataon. Kahit na ang oras ng pagbubukas ng Fairy Heart Secret Realm ay hindi na ayos, ito ay sampu-sampung libong taon na. Sabi ni Lin sampu-sampung libong taon. Tumangala si Lu Chen, may kaunting snow na bumabagsak mula sa langit at pagkatapos ay tumigil. Sa sandaling iyon, nanginginig si Lu Chen at biglang may naisip kaya sinabi niya, ang nyebe dito ay hindi matatag, minsan hindi, ngunit umuulan ng nyebe sa loob ng sampu-sampung taon na sapat na upang ibaon ng anumang bangin, may ganoong. sa daw na dapat ilibing sa ilalim ng nyebe. Hindi nakakagulat, hindi natin ito mahahanap sa tuktok. Biglang natauhan si Lingua. Kailangan nating tumingin sa ilalim ng nyebe. Sabi ni Lu Chen. Ngunit, dat ang dagat ng nyebe dito ay napakalaki at hindi natin alam ang lokasyon ng bangin, kaya paano natin ito mahahanap. Tumingin si Lingua sa malawak na dagat na niebe, na hindi bababa sa isang bilyong milya ang laki, at labis na nag-aalala, kung gusto nating hukay ng niebe, huhukayan natin ito ng pira-piraso, hanggang kailan tayo maghukay. Pwede ko bang subukang tumakas? Pagkatapos magsalita ni Lu Chen, pumasok siya sa Sea of Consciousness, at mula sa alaala ng mga sinaunang run, pinagsama niya ang isang chain ng Earth-type run na may malalim na kahulugan ng pagtakas mula sa lupa. Binasbasa ng Earth-escape run chain na ito sa kanyang katawan, humakbang pasulong si Luchen at humakbang sa snow. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang sipa na iyon ay direktang nahulog sa snow, umabot sa baywang, at walang nakaligtas. Pupunta ako, masyadong malalim ang snow dito, walang lupa, lahat ng snow. Tumalon si Luchen mula sa niebe, kumunot ang kanyang mga kilay, at wala siyang magawa. Hindi niya sinubukang alamin kung makakatakas siya sa Immortal Heart Forest, ngunit sinubukan niyang malaman na hindi siya makakatakas sa snow. Ang snow ay hindi lupa, ang snow ay kabilang sa tubig, at ang Earth Type Rune Chain ay walang epekto sa snow. Ang pinakamahirap na bagay ay ang snow ay solidong tubig, at hindi siya makalusot sa niebe gamit ang Water Type Rune. Then, We have no choice but to dig. Sana swertehin pa tayo na makahukay sa bangin. Sabi ni Lingua, ang dagat ng Nyebe ay kasing laki ng isang bilyong milya. Ang bangin na iyon ay maaaring nabaon ng malalim sa Nyebe. Kung maghuhukay tayo ng kaunti, aabutin tayo hanggang sa taon ng unggoy. Umiling si Luchen, at sinabing, hindi ako naniniwala, napakaswerte natin, natama natin kaagad. Ngunit maliban doon, walang ibang paraan. Sabi ni Limboa, hindi, basta malalim ang bangin, makakahanap ako ng paraan para makalabas. Lamhinga-linga si Luchen sa paligid at sinabi, ang bangin na iyon ay nakabaon ng malalim sa nyebe, sa ibabaw ay walang pinagkaiba sa nyebe, ngunit tiyak na walang ibang paraan sa loob. Malakas, hanggat sinusubukan mong mabuti, maaari mong subukan ang lugar ng bangin. Maluwag sa ibang lugar, panipi, sa isang kislap ng pigire ni Luchen, sampu-sampung libong talampakan ang layo niya, at pagkatapos ay tumatakbo ang walang kamatayang essence, at tumapak siya ng malakas sa snow. Boom! Ang lakas ng sipa na iyon ay nakalusot sa walang kamatayang pressure at direktang inilabas ang snow mula sa isang malaking malalim na hukay. Bukod dito, ang lakas ng sipa na iyon ay kumalat din sa paligid, sa loob ng radius na 10,000 zang, nagcrack ang snow, at gumuho pa ang ilang lugar. Gayon pa hindi naman malalim ang lalim ng pagguho, mga sampong. Talampakan lamang na nagpapatunay na medyo matibay ang niebe sa lugar na iyon. Kung ito ay isang pagbagsak ng isang bangin, dapat itong gumuho ng daan-daang talampakan, o kahit libu-libong talampakan. This is a good move. Maghiwalay na tayo at makatipid ng oras. Naunawaan ni Limboa ang intensyon ng mga aksyon ni Luchen, kaya sumunod siya at tumakbo sa ibang lugar, tinatapakan ang niebe gamit ang kanyang mga paa upang subukan ang katigasan ng niebe sa lugar na iyon. Sa sandaling iyon, sa snowfield na may radius na isang bilyong milya, nagkaroon ng pagsabog ng malakas na ingay na gumuguho ng langit na yumanig sa buong hilagang bahagi ng Shanks and Forest. Pagkaraan ng ilang araw, ang snowfield na isang bilyong milya ay natapakan at gumuho sa maraming lugar. Ang lalim ng pagbagsak ay mula sa ilang talampakan hanggang sampu-sampung talampakan. Ang patag at malawak na dagat ng nyebe ay hindi pantay sa lahat ng dako. Dumadagin dong. Sa huli, bumaba si Luchen, at sa wakas ay natagpuan ang pinakaluwag na lugar, at ang isang piraso ng nyebe ay inalog sampung libong talampakan ang layo. Narito ang talampas. MT Novel Story, Kabanata 2576 Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Lie. Sa mga malalawak na snowfield, isang malaking lugar ang malalim na lungubog pagkatapos ng avalanche na umaabot sa lalim na 10-10,000 talampakan. Mula sa mga gilid at sulok ng depresyon, malabong makita ng isa na isa itong malaking bangin. Sinunod ni Luce ang pag-iisip na itumba ang bundok para yugyugan ang tigre, at sa wakas ay niyanig ang bangin na nakatago ng malalim sa ilalim ng niebe gamit ang paraan ng avalanche. Ang lokasyon pala ng Talampas ay nasa junction ng hilagang bahagi ng Shanksen Forest at isa pang lugar. Ang nyebe na umaanod sa nakalipas na sampu-sampung libong taon ay napuno ito at bumuo ng isang snowfield kasama ng junction na hindi naiiba sa ibang mga lugar, no wonder. Napakahirap hanapin. Talampas Nang marinig ang tawag ni Luchen, sumugod si Lingua, nang makita ang bangin na lumilitaw sa dagat ng nyebe, hindi maiwasang matuwa. Talagang hindi nagsinungaling sa kanya ang ekspertong iyon, talagang may bangin dito, at tiyak na may magandang pagkakataon sa bangin. Bumaba ka at tingnan mo. Naunang tumalon pababa si Lu Chen, dumiretso sa ilalim ng bangin, at tinapakan ang makapal na layer ng niebe sa ibaba. Itinaas ni Lu Chen ang kanyang malaking kamay, at ang apoy na may lakas ng apoy sa kalangitan ay nasunog, at nagsimulang linisin ang niebe sa ilalim. Sa isang iglap, ang snow ay natunaw at ang ambon ay sumanga. Ang apoy sa kalangitan na inilabas ni Lu Chen ay sobrang init at ito ay nasusunog hanggang sa ilalim ng bangin. Natunaw ang nyebe ng sinalubong nito ang apoy, patong-patong. Ang walang kamatayang bato ng nagyelo na lupa na natabunan ng nyebe sa loob ng sampu sampung libong taon ay unti-unting nalantad. Sa pagitan ng nakalantad na Frozen Earth Fairy Stones, mayroon talagang nakatagong butas na agad na natagpuan ni Lu Chen. Ito ay isang makitid na pabilog na butas na may diameter na halos isang metro. Matatagpuan ito sa bangin sa ilalim ng bangin, ngunit nagkataong naharang ito ng isang malaking batong engkanto. Kung hindi tumingin mabuti si Lu Chen, hindi niya ito mahahanap. Ang bagay na itinuro ng eksperto ay dapat itong maliit na kuweba. Sumunod si Lingwa, at nang makita niya ang pasukan ng kuweba, agad siyang nagpakita ng kagalakan, Lu Chen, tiyak na may magandang pagkakataon sa kweba, pumunta ka at kunin ito. Ito ang patnubay ng iyong mga espiritual na Panginoon. Kung nais nilang bigyan ka ng isang malaking pagkakataon, hindi nila ito ibinibigay sa akin. Ngumiti si Lu Chen, at sinabing, at saka, nandito ako sa iyo para lang masaksihan na magkakaroon ka ng malaking pagkakataon, hindi para makipagkompetensya sa iyo para sa isang malaking pagkakataon, huwag kang magkamali. Lu Chen, ikaw ay isang inapo ng Nine Dragons at labis kang kinatatakutan sa Immortal Realm. Hindi ko alam kung kailan may manggugulo sa iyo. Dapat kang maging mas malakas sa lalong madaling panahon. Itinuro ni Lingwa ang bakana ng kweba at sinabing, kung may malaking pagkakataon dito, maaari mong alisin ito, huwag kang mag-alala tungkol sa akin, kaya kung maglaan ng oras. Okay, no need to argue, just do what I want. Seryosong sabi ni Lu Chen. Pumunta siya dito kasama si Lingwa, gusto lang niyang malaman kung anong magandang pagkakataon, hindi para makipagkompetensya kay Lingwa para sa malaking pagkakataon. Alam niya na noon pa man ay hinahangad ni Limboa na maging mas malakas, at handa rin siyang tulungan si Limboa na maging mas malakas. Sinong nagsabing si Limboa ay kanya? Isa pa, masyadong espesyal ang mga exercises na ginawa niya, hindi lahat ng pagkakataon ay bagay sa kanya. May isa pang mahalagang punto, kung may malaking pagkakataon sa kuweba ay hindi pa rin alam. Ayon sa default na. Tuntunin ng paghahanap ng mga pagkakataon kung sino ang unang makakahanap ng mga ito ay makakakuha nito, kaya natural na gusto niyang si ang unang pumasok. Siyempre, ito ay isang panuntunan para sa sariling mga tao, at ang panuntunan ito para sa mga tagalabas ay maaaring hindi kinakailangang sundin. Mayroong maraming mga eksena kung saan ang hindi mabilang na malalakas na lalaki ay nakikipaglaban para sa isang pagkakataon o kahit isang kayamanan. Hindi napigilan ni Lingua si Lu Chen, kaya kinailangan niyang yumuko ang kanyang maselang katawan at pumasok sa makipot na butas. Sa hindi inaasahang pagkakataon, wala pang kalahating patpat ng insenso, biglang umatras si Lingua mula sa pasukan ng kuweba, na may walang katapusang pagkagulat sa kanyang magandang mukha. Anong nasa loob? Nagtatakang tanong ni Lu Chen. Napakakakaiba ng kuwebang iyon. Ang daanan sa loob ay hindi pa baba o sa gitna, kundi pa'y pa taas. Hinawakan ni Ling ang isang kamay at may dagdag na butil ng bato sa kanyang kamay at sinabing, bukod dito, nagdrill ako hanggang sa dulo ng kuweba, nakita ko lang itong butil na nakaimbed sa dulo at wala nang iba pa kaya kinailangan kong kunin labas ng butil. Ordinaryo lang ang butil ng batong iyon, walang ilaw, madilim lang at may bitek pa nga. Ang bagay na ito ay bato. Kung ito ay isang malaking pagkakataon, maglakas loob akong lunokan ito. Kinuha ni Luche ng butil ng bato at tiningnan ito ng mabuti. Kahit paano mo ito tingnan, isa lang itong ordinaryong batong butil. Wala itong lakas, walang abnormalidad, at hindi man lang ito mukhang fairy stone. Kung ganoon, babawiin ko ito at hayaan ang ating mga spiritual masters na tukuyin ito. Sabi ni Lingua, sige, baka pwedeng gawing pagkakataon ng ekspertong iyon ang mga bato. Luchen ibinalik ang butil ng bato kay Lingwa at muling nagtanong, "Wala na bang espesyal sa kweba maliban sa batong ito?" Panipi, "Hindi ko nahanap." Umiling si Lingwa, biglang may naisip at muling sinabi, "Pero medyo iba ang kweba na ito sa ibang kweba. Ang mga daanan sa loob ay napakalikot at matigas. Gumapang ako sa loob hindi makinis, gusto kong makatapak sa isang butas na bakas, pero lupa lang ang naapakan at walang butas na mailabas." Panipi, hindi kaya ang daanan ng kuweba ay gawa sa matigas na batong engkanto? Lumiwanag ang mga mata ni Luchen. I don't know. Nagmamadali akong mag-drill sa loob pero hindi ko pinansin ng mabuti. Sabi ni Lingua, papasok ako at titingnan ko. Pagkatapos magsalita, yumuko si Luchen at lumubog sa butas, gumagapang pasulong sa daanan sa loob. Gaya nga ng sinabi ni Lingua, kakaiba talaga ang mga daanan sa kuwebang ito. Ang mga daanan sa iba pang mga kweba ay karaniwang umaabot sa ibaba ng lupa, ngunit dito sila ay umaabot pa itaas. Bukod dito, ang daanan na ito ay partikular na masungit at paikot-ikot at kailangan itong umakyat paminsan-minsan na nagpaparamdam sa mga tao na umakyat sa isang bangin. Ang daanan na ito ay hindi masyadong mahaba at pagkatapos lamang ng ilang daang talampakan ng pagbabarena, ito ay natapos. Sa dulo ng iba pang mga sipi, madalas mayroong isang kweba o isang bagay, at pagkatapos ay mayroong iba't ibang mga kayamanan. Gayunpaman, ang dulo ng daanang ito ay nasira, at walang mga kweba. May hawarang ba ang biglang sirang channel? Binuksan ni Lu Chen ang kanyang kamay, kumamo, at hinawakan sa dulo ng daanan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napakalakas ng grabbing force, ilang putik lang ang nahawakan, at walang mga gasgas sa mga bato sa putik. Anong klaseng fairy stone ang nandito, bakit ang tigas? Sumimangot si Luchen, at binitawan ang Mia Shifist, tinamaan ang fairy stone sa dulo gamit ang kanyang kamao. Boom! Isang malaking pagsabog ang tumunog na nakakabingi. Ang lakas ng kamao, ni Mishikwan ay nabasag na nabuo ang isang resulta na tumama sa kabilang direksyon, halos mapaalis si Luchen sa kinalalagyan. Gayunpaman, ang diwatang bato sa dulo ng daanan ay nanatiling hindi gumagalaw, Tanging ang makapal na putik sa batong engkanto ang naalog na nagpapakita ng orihinal na anyo ng diwata na bato. Dark blue ang fairy stone, may malabong asol na liwanag na kumikinang, siguradong hindi ito ordinaryong fairy stone. Naramdaman ito ni Lu Chen sa kanyang puso at sa hindi inaasahang pagkakataon ay napansin na may ilang uri ng mahinang enerhiya sa dark blue fairy stone. Sigurado si Lu Chen na ang ganitong uri ng enerhiya ay hindi mula sa Immortal Domain, mas mataas pa kaysa sa Immortal Chi. Kabanata 2577. Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Lie. Kahit hindi ko simulan ang laban, kapag sumuntok ako, lahat ng mga Fairy Stone ay madudurog. Napatingin si Lu Chen sa dark blue Fairy Stone na may pagtataka at hindi niya napigil ang hawakan ito, ngunit hindi ko mahawakan ang Fairy Stone dito. Anong uri ng bato itong mga fairy stone? Sa isang pagpindot, isang metal na pakiramdam ang dumating at agad na bumukas ang mga mata ni Lu Chen. Ito ba ang diwatang bato ng pintong iyon? Ito ay malinaw na isang tiyak na metal. Mayroong maraming mga uri ng mga metal sa Fairyland at tatlo sa kanila ay angkop para sa paghahagis: Fairy Iron, Fairy Silver at Fairy Gold. Ang immortal na bakal ay hindi lamang available sa Yuanwo Continent, ngunit higit pa sa immortal territory. Ito ay isang mababang uri ng metal, at ang kalidad ng cast ng mga sandata ay ang pinakamasama, kaya hindi ito tinatanggap ng mga immortal. Ang immortal na pilak ay karaniwan din sa Fairyland, ito ay isang mid-grade na metal, at ang kalidad ng mga cast immortal na artifact ay katamtaman. Sa pangkalahatan, ang walang kamatayang pilak na ginagamit ng mga walang kamatayan ay hinagis mula sa walang kamatayang pilak. Napakahirap ng fairy silver sa mortal na mundo kung hindi ay hindi magkakaroon ng kakulangan ng mataas na antas ng armas sa Yuanwo Continent. At si Xian Jin, wala talagang ganyan sa mortal na mundo. Kahit sa Xianyo, hindi marami. Ang mga immortal na artifact na inihagis ng immortal na ginto ay may mataas na kalidad at bihirang ibinebenta sa labas, at ang lahat ng ito ay pinagsama-sama ng mataas na ranggo ng mga immortal. Ang Fat Dragon ay palaging sabik na makakuha ng Immortal Gold. Sa hinaharap kung mayroon siyang mataas na antas ng Immortal Beast Pill, maaari siyang gumawa ng dekalidad na palayok ng pagong. Umaasa din si Luce na ang metal sa kanyang harapan ay Fairy Gold. Sa kasamaang palad hindi. Gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan, ang fairy gold ay kulay ginto, hindi madilim na asul. Ang madilim na asul na metal sa dulo ng daanan ay malinaw na hindi fairy gold, ngunit iba pang mga metal. Ang lalong ikinagulat ni Luchen ay ang lahat ng mga metal sa Immortal Realm ay naglalaman ng walang kamatayang enerhiya, ngunit ang dark blue na metal ay wala. Ang enerhiyang nakapaloob sa dark blue na metal ay mas mataas kaysa sa walang kamatayang enerhiya, na para bang hindi ito ang metal ng Fairyland, ngunit nagmumula sa labas ng Fairyland. Sa labas ng Fairyland, nang inig si Luchen, nag-iisip ng isang bagay, ang ekspertong iyon mula sa Spirit Race ay nagmula sa itaas na kaharian. Kung ang dalubhasa ay nagmula sa putol na daanan na ito, kung gayon mayroong koneksyon sa itaas na kaharian sa loob. Maaari bang ang metal na nagpapanday sa siping ito ay nagmula sa itaas na kaharian? Kung ito ang metal ng Itaas na Kaharian, ito ay kamangha-mangha. Talagang isang mahusay na kayamanan, tiyak na isang magandang pagkakataon. Nakuha ni Feilong ang metal mula sa Itaas na Kaharian, at tiyak na makakagawa siya ng mga abnormal na armas. Sa sandaling iyon, nasa sabik si Luchen, hindi alintana kung ang dark blue na metal ay nagmula sa Itaas na Kaharian, ibalik muna ito at pagkatapos ay pag-usapan ito. Boom boom boom! Hindi ito pinansin ni Lu Chen at ipinagpatuloy niya ang pagsuntok, binasag ang lahat ng alikabok at putik sa dulo at inilantad ang lahat ng metal sa dulo. Sa huli, nalaman ni Lu Chen na hindi lamang ang buong dulo ay natatakpan ng madilim na asul na metal, kundi pati na rin ang metal na ito ay lumitaw pagkatapos na ang alikabok at putik sa dingding ng kuwebo kung saan ito matatagpuan ay nabasag. Natigilan si Lu Chen, ang metal sa dulo ay hindi nagsasarili, tila konektado ito sa daanan. Umatras si Lu Chen sa dulo, lumakad pabalik ng sampu-sampung talampakan at sinaktan ang dingding ng kuweba gamit ang kanyang mga kamao, ngunit matapos mabasag ang alikabok at putik sa dingding ng kuweba, lumitaw din ang madilim na asol na metal sa loob at ang kanyang kamao hindi masira ang mga kakaibang metal na iyon. Sa sandaling iyon, nabigla rin si Lu Chen dito. Hindi katakatakang sinabi ni Lingua na napakahirap ng talatang ito. Ito ay lumiliko na ang buong daanan ay gawa sa hindi kilalang metal. Sa madaling salita, mula sa pasukan hanggang sa dulo, ang buong daanan ay pinagsama. Dahil ang mga hindi kilalang metal na ito ay hindi maaaring durugan, kung gusto mong alisin ang mga metal na ito, hindi mo ito madadala sa daanan. Ito ay isang pinagsamang channel. Paano ko ito makukuha sa channel? Dapat kang makahanap ng isang paraan mula sa pasukan ng kuweba na kung saan ay ang tamang paraan upang buksan ang kayamanan. Lumabas si Luchen sa daanan, bumalik sa pasukan ng kuweba, at nagsimulang kumalikot sa gilid ng kuweba. Anong mali? Tanong ni Lingua. Nakakita ako ng isang malaking kayamanan at ang pagkuhan nito ay isang magandang pagkakataon. Masayahin si Luchen at hindi masyadong nakikipag-usap kay Lingua, kunin muna natin itong pinagsama-samang channel. Pagkatapos, sunod sunod niyang sinuntok, ganap na niyanig ang makapal na lupa sa pasukan ng kuweba na nagpapakita ng malaking bilog na madilim na asul na metal. Gayon paman, ang madilim na asul na metal ay napapaligiran ng mga ordinaryong batong engkanto at ito ay kinakain na ng malalim. Sinubukan ni Lucien na alisin ang madilim na asul na metal mula rito, ngunit hindi niya ito mabunot. Kung ito ay nasa labas, sa lakas ni Lucien, maaari niyang bunutin ang metal na daanan na ito. Gayunpaman, masyadong malakas ang pressure ng fairy sa fairy Heart secret Realm, at walang ganoong lakas si Lu Chen para malagpasan ang fairy pressure at bunutin ang dark blow na metal. Kung hindi mo ihihiwalay ang fairy rock sa dark blow na metal, hindi mo gustong ilipat ang buong metal na daanan. Sa makatuwid, sinimulan ni Lu Chen ang pagpuputol ng bato, simula sa pasukan ng kuweba, at tinadtad ang batong engkanto na nasa gilid ng madilim na asol na metal. Ang tool para sa paghuhukay ay isang pares ng mga kamay, kahit na paghuhukay at planang. Hindi nagtagal, nakilahok din si Linboa sa operasyon ng paghuhukay. Ano man ang gawin ni Lu Chen, susuportahan niya ito ng buo. Maghukay man ito ng bato, ibababa niya ang kanyang katawan para maghukay. Dahil na rin sa pag-iral ng ferry pressure kaya hindi sila makahukay ng mabilis, isang paalang ang kaya nilang hamukay, at kailangan pa nilang gumamit ng combat skills para lumaban. Makalipas ang mahigit dalawampung araw na paghuhugutan, sa wakas ay natapos na ng dalawa ang labas ng buong daanan, hanggang sa mahukay ang lahat ng mga batong engkanto sa dulo ng daanan. Ang pinagsama-samang metal channel na ito ay ganap na nahiwalay mula sa engkanto na bato ng bangin. Bumalik si Luchen sa pasukan ng kuweba, tinawag ang limang dragon para lumaban, at pinalaki ang kanilang lakas. Pagkatapos, huminga ng malalim si Luchen, hinawakan ng dalawang kamay ang butas ng bakal, at buong lakas niyang ibinuhos. Dumadagin dong. Agad na kumaybat ang pasukan ng kuweba, at sabay-sabay itong kinaladkad ni Lu Chen palabas ng bundok kasama ang buong daanan ng metal. Gayunpaman, ang buong metal tunnel ay napakabigat, ito ay tinatansya na tumitimbang ng 10-10 bilyong katays, at sa pagkakaroon ng walang kamatayang presyon, kakailanganin ito ng maraming pagsisikap. Nang hilahin ito ni Luchen, ang walang kamatayang enerhiya sa kanyang katawan ay halos naubos, at halos hindi na niya ito na drag palabas. Pasok! Sumigaw si Luchen, kinaladkad ang butas ng bakal at direktang pinasok ito sa chaos bead. Sa sandaling ang butas ng metal ay pumasok sa magulong butil, mas nakahinga si Lu Chen, at pagkatapos ay kinaladkad ang natitirang metal na channel upang gabayan ng magulong butil, at iginiya ito ng walang tigil gamit ang kanyang mga kamay, at pinasok ang lahat. Isang buong hindi kilalang metal ang lagusan ay inalis ni Lu Chen ng ganoon lang, walang naiwan. Nang marating ni Lu Chen ang cultivation base ng isang celestial being, ang espasyo ng Chaos Orb ay matagal nang naging napakalaki mayroon ng hindi mabilang na bilyon-bilyong metro kwadrado. Pabayaan ang pag-install ng isang metal tunnel na may daan-daang talampakan, kahit na ang pag-install ng isang malaking hanay ng bundok ay hindi magiging problema sa lahat. Tapos na, masayang sabi ni Lu Chen. Napakaraming kakaibang metal at ang texture ay napakatigas, ang matabang dragon ay dapat na makapagkas ng mas mahuhusay na artifact ng inkanto. Natuwa rin si Lingo tungkol dito, na may hawak na magandang fairy weapon, maaari nitong dagdagan ang maraming combat power. Hanggat kapakipakinabang ang metal channel na ito, magiging magandang pagkakataon ito para sa ating fanatic legion. Tumango si Luchen, muling nagpakita ng panghihinayang, sayang, masyadong maraming oras ang nasayang para sa metal passage na ito, at halos oras na para sa lihim na kaharian na isara ngayon kung ganoon ay magpaalam na tayo rito. Sabi ni Lingua, hinihintay kita sa alchemy sect sa Yingjo, sana babalik ka na may dalang magandang balita. Kabanata 2578, Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Line. Nagpaalam si Lingua kay Luchen, gumawa ng magic seal sa kanyang kamay, at nagpakawala ng ng breath. Hindi nagtagal, isang maringgle na puwersa ang tumugon kay Lingwa, kinuha si Lingwa, at nawala sa espasyo ng lihim na kaharian ng puso ng diwata. Ang maringgle na kapangyarihang ito ay may mas mataas na antas at hindi kabilang sa Fairyland. Nakatitig si Luchen sa lugar kung saan nawala si Lingwa at nahulog sa malalim na pag-iisip. Ang taong kumuha kay lingwa ay nagtataglay ng mas mataas na antas ng kapangyarihan kaysa kay Shanli, kaya't walang pag-aalinlangan na dapat siyang maging eksperto sa spirit race. Gustong gusto niyang malaman kung bakit mas gugustuhin pa ng ekspertong iyon na magtago kaysa tawagin ang hangin at ulan sa Fairyland, pati na ang pamunuan ang spirit clan na umangat sa Fairyland. Sa kasamaang palad, sa isyong ito, hindi payag si lingwa na bumitaw. Kung may pagkakataon, gusto niya talagang makilala ang ekspertong ito, at gusto niyang bigyan siya ng payo ng eksperto. Ang isa sa kanyang maze ay ang paggising ng ikaanim na ugat ng dragon. Ano ang mga kondisyon? Pagkaraan ng ilang sandali, bumalik si Lu Chen sa kanyang katinoan, at hindi na siya nagtagal, sumakay sa bangin, at agad na umalis sa Shanxan Forest. Oras na para magsara ang Fairy Heart Secret Realm, at isang oras lang ang exit, kaya dali-dali siyang pumunta sa exit noon. Sa kabutihang palad, mayroon na siyang pinakamahusay na Immortal Grade Yuguambo na madaling. Makalusot sa Immortal Pressure, at mauubo sa Immortal Heart Forest sa napakabilis na bilis. Sa daan, wala nang nakitang engkanto, siya na lang ang tumatakbo. Ang lahat ng nabubuhay na immortal ay dapat na makahanap ng sapat na mga pagkakataon at pumunta sa labasan ng maaga upang maghintay. Sino ang naglakas loob na pisilin ang oras ng mahigpit? Kung sakaling may magkamali, kung hindi ka makakalabas sa oras, mamamatay ka sa sandaling isara ang lihim na kaharian. Dahil lamang sa mga hindi kilalang metal na iyon, si Lu Chen ay naglakas loob na kumuha ng kakaibang mga panganib dahil umasa siya sa nangungunang Yuguangbo bilang base. Tumakbo palabas ng Shanks and Forest, tumawid pabalik sa Shango Mountain, tumawid sa Jisue Valley, at tumakbo sa ibang lugar bago makarating sa Exit. Ito ay tumagal ng higit sa kalahating oras, at walang tao sa labasan. Ang isang pinto sa labasan ay unti-unting nagsasara, at tatlong kapat nito ay sarado na. Kung darating ka mamaya, hindi ka na makakalabas. Walang pakialam si Luchen, Kumislap ang kanyang pigire, humakbang siya sa light gate, at umalis sa lihim na kaharian ng puso ng diwata. Nang mawala ang liwanag sa kanyang mga mata, unti-unting lumino ang kanyang paningin, at nakabalik na siya sa backyard garden ng Yingjo Mansion. Nasa harapan na niya ang malaking rock carry, at hindi mabilang ang mga titig sa kanya. Ang mga titig na iyon ay mas komplikado, may saya, sorpresa, pagkalito, at kahit natakot. Salamat sa kabutihan at sa wakas nakabalik ka na. Sinalubong siya ni Sect Master Ga na may pagtataka at pagkaluwag. Sa oras na iyon, pinagmamasdan ang labasan na unti-unting lumalapit bago lumabas si Lu Chen, ang kanyang puso ay nakabitin sa langit. Nang lumitaw si Lu Chen ay naramdaman niya na ang kanyang puso ay pagmamayari niya, kung hindi, hindi niya alam kung paano ipapaliwanag kay Dan Zang. Dahil inutusan na siya ni Danzang na alagaan si Lu Chen, at hindi dapat ma-accident si Lu Chen sa Yingzhou. Ikaw si Lu Chen. Sa sandaling ito, isang marilag na boses ang nagmula sa gitna ng karamihan. Mabuti, tumugon si Lu Chen, at lumingon para tingnan, kausap pala siya ng master ng Yingzhou. At ang mga pinuno ng sampung dakilang immortal na sekta ay lumiliit sa tabi ng Panginoon ng Palasyo ng Yingjo, at malamang na ay din nila ang Panginoon ng Palasyo ng Yingjo. Napatay mo ang maraming disipulo ng sampung dakilang immortal na sekta. Tanong muli ng gobernador ng Yingjo. Tama, tumango si Lu Chen bilang pagsangayon. Ang iyong kaharian ay hindi mataas, ngunit ikaw ay lubos na walang awa. Bahagyang kumunot ang luo ng Panginoon ng Yingjo, mukhang hindi masaya. Mayroong maraming mga disipulo ng mga celestial na nilalang sa sampung dakilang immortal na sekta, ngunit isa sila sa mga pangunahing puwersang lumalaban sa angkan ng demonyo, at sila ay mapapakilos ng pamahalaan ng Yingjo sa panahon ng digmaan. Ang hindi kilalang munting sundalong si Lu Chen ay mapalad, nakapatay siya ng libu-libong mga anghel ng sabay-sabay, at magiging multo siya kung siya ay nasa mabuting kalooban. Si Lu Chen ay isang third rank alchemy immortal at isang henyo sa alchemy. Siya ay lubos na pinahahalagahan ng alchemy sect. Ibinuka kaagad ni sect master Gan ang kanyang bibig, inihayag si Dan Zhang upang protektahan si Lu Chen. Mayroon siyang malakas na kapangyarihang panlaban at hindi nagsusuot ng pill robe, kaya hindi siya totoong Dan Sinulyapan ng master ng gobyerno ng Ying Zhou si Sek, Master Gan, at sinabing, Shuang Xiu ng alchemy at martial arts, kung ang master ay kumuha ng martial arts, pagkatapos ay tanggapin ang mga patakaran ng martial arts at hindi protektahan ng alchemy set. Kung gayon, sisilong ang aking suzerain. Itinaas ni Sek, Master Gan ang kanyang ulo at sinabi, ang sinabi ng gobernador ng Yingzhou ay totoo, talagang ayaw ni Dan Zang kay Dan Shio na nagpractice ng martial arts, lalo na kay Dan Shio na pangunahin nagsasanay ng martial arts. Ngunit ang sangay ng panig ng Dan Zang ay isang katotohanan din. Hindi niya ito maipaliwanag ng malinaw sa gobernador ng Yingzhou, kaya kusa na lang siyang lumabas. Sovereign Gan ay Sam Ilong, kaya ang gobyerno ay natural na magbibigay sa akin ng mukha. Sinulyapan ng master ng Yingzhou government si Set Master Gan at sinabi iyon. Napakahamak na martial realm ni Set Master Gan, ngunit isa siyang third rank alchemy. Siya ay isang tunay na purong alchemy cultivator, at lubos na iginagalang ng lahat ng mga immortal, at siya, ang Panginoon ng Palasyo, ay walang pagbubukod. Ako ay isang double cultivator ng alchemy at martial arts. Pangunahing nagsasanay ako ng martial arts at tinatanggap ang mga patakaran ng martial arts. Hindi ko kailangang protektahan ng sect Master Gan. Umiling si Lu Chen, tinitigin ang pinuno ng palasyo ng Yingzhou at sinabing, Kaya, kailangan mong manindigan para sa nangungunang sampung immortal na sekta at direktang lumapit sa akin na walang kinalaman kay Dan Zong. Kung dati, hindi nagabala si Lu Chen na bigyang pansin ang gobernador ng Yingzhou, hinayaan na lang niyang protektahan siya ni Master Gan at tapos na. Bakit napakaraming bagay? Pero ngayon iba na ang lakas. Kung iba ang lakas, iba ang ginagawa niya. Ang Yuan Xian ay ang unang kaharian ng mga middle level na immortal. Ang antas ng kapangyarihan ay isang antas na mas mataas, at mayroong isang mundo ng pagkakaiba sa pagitan nila at ng makalangit ng mga immortal. Tulad ng para sa master ng Yingzhou, ito ay nangyari na ang unang yugto ng Yuan Xian, ang pinakamababang middle level na immortal, at ang pinakamahina sa Yuan Xian. Kung sinisisi siya ng master ng Yingzhou Mansion, hindi niya iisipin na gamitin ang master ng Yingzhou Mansion bilang trainer para maranasan ang kapangyarihan ni Yuan Xian at alamin ang mga detalye ng kapangyarihan ni Yuan Xian ng maaga. Anyway, habang tumataas ang kanyang combat power, babangon din ang kanyang mga kaaway, na isang hindi nagbabagong batas. Siya ay walang talo sa parehong antas, sino ang nangahas na pukawin siya sa parehong antas. Ang mga naglalakas-loob na guluhin siya ngayon ay nasa antas ng Yuan Xian at tinatanggap niya ang kanyang kapalaran. Ngunit may isang bagay na hindi inaasahan ni Lu Chen, iyon ay ang pinuno ng palasyo ng Yingjo ay mahigpit na sumunod sa kanyang mga tungkulin. Kahit na medyo naiinis siya sa kanya dahil sa pagpatay sa napakaraming mga disipulo ng immortal na sekta, wala pa rin siyang interes sa kanya. Ang gobyernong ito ay may pananagutan lamang sa pagtatanggol sa angkan ng demonyo at hindi nakikialam sa mga gawain ng gate ng engkanto. Malamig na sabi ng master ng Yingjo Mansion, pagkatapos ay tumalikod at umalis, na medyo ikinalungkot ni Lu Chen, ngunit nagpanginig sa nangungunang sampung master. Bagamat ang nangungunang sampung master ay labis na natatakot kay Lu Chen, ngunit nang makitang ang kanilang mga disipulo ay nagdosa ng labis na pagkawala, hindi nila napigilan ang kanilang hininga sa huli, kaya kinagat nila ang bala at pumunta sa master ng Yingzhou. Masyadong malakas si Lu Chen, kahit na ang nangungunang sampung immortal na sekta ay hindi ito magagawa, kaya maaasahan lang niya ang master ng Yingzhou Palace, na nasa antas ng Yuan Xian. Sa huli, ang gobernador ng Yingzhou ay nagtanong lamang kay Lu Chen, at pagkatapos ay hindi siya pinansin gaya ng dati. Ang nangungunang sampung master ay natatakot sa paghihiganti ni Lu Chen, kaya kung hindi sila manginig, may mga multo. Ngunit ito pa rin ang Yingzhou Mansion, hindi maginhawang pumatay ng tao, at hindi nag-abala. Si Lu Chen naharapin ang sampung uod na ito, kaya bumalik siya sa malaking sangay kasama si Sight Master Gan at inayos ang usapin. Si Lu Chen ay napakabise at wala ng panahon para gumawa pa ng gulo para sa sampung uod na ito. Kung ang mga ood na ito ay maglakas loob na humanap ng mali sa kanya sa hinaharap, sisirain lang nila ang kanilang gate ng inkanto. Bukod dito, walang magandang impresyon si Lu Chen kay Yingzhou pagkatapos ng sunod-sunod na pagkikita sa Yingzhou at ayaw na niyang manatili pa. Kabanata 2579 Supreme Cultivation Secret Author, moving Lai ang Zazhao ay nabibilang sa higit sa isang estado, ngunit apat na estado, Yingzhou, Gangzhou, Yushou at Mingzhou. Ang pagpunta sa ibang estado ng Caswell, hindi ba ito ang walang kamatayang enerhiya, hindi ba ito ang parehong paglilinang? Higit pa rito, si Xia Bialai ay miyembro ng Duanlong Xianman, at ang kinaroroonan ni Lu Chen sa Yingzhou ay binantayan ng mga Duanlong Xianman. Kaya naman, kailangang umalis sa Yingzhou at putulin ang pagbabantay sa Duanlong Xianman. Ang kasalukuyang problema ay may kasunduan si Lu Chen kay at hindi siya makakaalis sa Yingzhou kung hindi, hindi siya mahahanap ni lingwa pagdating niya. Bumalik sa likod na bundok ng defenzong, agad na natagpuan ni Lu Chen si Fei Long at itinapon ang hindi kilalang daanan ng metal sa harap ng Fei Long. Ito ay... Tumingin si Feilong sa madilim na asol na mga metal, nakita ang asol na liwanag na lumilitaw sa mga metal, naramdaman ang mahiwagang enerhiya sa loob ng mga metal, at natigilan siya sa mismong lugar. Hindi ito tulad ng Fairy Gold, ngunit ito ay mataas na antas, at hindi ko alam kung anong uri ng metal ito. Puminto si Luchen, at pagkatapos ay nagsabi, ikaw ay isang Foundry Fairy. Maaari mong kilalanin ang mga metal ng lahat ng mineral sa mundo, kung hindi mo man lang kilala ang mga ito, pagkatapos ay maaari kang matulog. Napakataas ng energy level ng bagay na ito. Siguradong hindi ito metal ng fairyland. Halatang nagmula ito sa itaas na kaharian. Yumuko si Feilong, patuloy na kinakapa ang metal gamit ang kanyang mga kamay, at tuwang-tuwang sinabi, kung walang aksidente, ang mga metal na ito, talagang kahangahanga, kahit nasa. Ito ay hindi kapanipaniwala na ang lahat ng mga metal sa mundo ay maaaring makuha. Panipi, Phantom Blue Divine Iron. Gusto ko ang pangalan ng metal na ito. Pero gusto mo o hindi, ang susi ay kung magagamit mo ba ito sa pagkast. Nang marinig ito, si Luchen ay nagkaroon din ng masayang mukha at tinanong ang tanong na ito. Kuya, sira ka na ba? mga metal mula sa itaas na kaharian, dapat silang makapaghagis ng mga armas, kung hindi, hindi ba ako magiging walang silbi bilang isang namungunang engkanto sa paghahagis. Ito ay mga banal na bakal, at ang inihagis ay isang banal na sandata, isang antas na mas mataas kaysa sa sandata ng engkanto. Kahit na ito ay ang pinakamababang kalidad na artifact, maaari pa rin itong talunin ang pinakamahusay na fairy artifact. Excited na sabi ni Feilong. Kung gayon ano pang hinihintay mo? Bahagyang tinapit ni Lu Chen ang ulo ni Fei Long, at pagkatapos ay sinabing, bilasan mo at maglagay ng mga artifact para sa magkapatid, upang mapabuti ang kanilang lakas sa pakikipaglaban, at mabawi ang mga side effect na dulot ng kawalan ng laman ni Tiangang. Para maghagis ng divine weapon, kailangan mo ang divine beast pill. Gayon pa ang mga salita ni Fei Long ay parang isang balde ng malamig na tubig na bumubuhos sa ulo ni Lu Chen. Bitawan mo ako, gusto mo ba ang Divine Beast Peel? Isa lang ang meron siya, paano siya makakapagkas ng mga artifact para sa mahigit limang libong kapatid? Bukod dito, si Filong ay isang malaking gumagawa ng armas at kadalasan ay nangangailangan siya ng higit sa limang libong. Ages na kalasag upang suportahan ang buong panatikong hukbo, nangangailangan ito ng libo-libong Divine Beast Peel. Saan ko makakahanap ng higit sa 10-10,000 sampu mga banal na hayop upang labanan? May mga fairy beast lang sa fairyland, walang divine beast. Kahit na mayroon, ito ay isang napaka-espesyal na pag-iral. Halimbawa, ang jade unicorn. Hindi ba napakalaking problema ito? Saan ko makakahanap ng napakaraming divine beast pills? Galit na tumingin si Chen kay Feilong at sinabing, ibig sabihin, nakakuha ako ng napakaraming phantom blue na bakal, ngunit ang mga ito ay karaniwang walang silbi at magagamit lamang para sa koleksyon. Wala bang divine beast pill si senior brother? Ngunit lumapit si Feilong at nakangiting sinabi, posible pa rin gumawa ng artifact. At gamitin ito ng eksklusibo para sa nakatatandang kapatid upang ang nakatatandang kapatid ay hindi magagapi sa buong daigdig. Gusto ko ng higit pa sa isang artifact. Sabi ni Lu Chen. I'll talk about this matter after I study it slowly, or my other possibilities. Napangiti si Fatlong, at muling sinabi, sa tingin ko, gumagamit na si Kuya ng mga kasanayan sa boxing, o dapat ko bang gamitin ito muna? Kumuha ng artifact level na glove para sa nakatatandang kapatid, hayaan mo nang tumaas ang iyong lakas sa pakikipaglaban, at pangunahan ang buong panatikong hukbo upang walisin ang fairyland. Panipi, alam mo rin na gumagamit ako ng suntok ngayon. Kung gusto kong makuha ito, kumuha ako ng isang pares ng guantes. Ano ang mapapala mo kung makakakuha ka ng isa? Galit na sabi muli ni Luchen. Walang paraan. Pinakamabuting maghagis lang ng Divine Weapon para sa Divine Beast Peel, maliban na lang kung makakita ka ng isa pang Divine Beast Peel. Patuloy na tumawa si Feilong. Kalimutan mo na yan, kahit makakita pa ako ng isa pang Divine Beast Peel, hindi ako makakagawa ng gloves. Saglit na nag-isip si Lu Chen, at pagkatapos ay sinabi, ang Mishakuan ay isang walang kamay na diskarte sa pakikipaglaban. Ang pangunahing kapangyarihan ay nasa kamao. Kahit na magsuot ka ng guantes, ang kapangyarihan ay hindi tataas ng malaki. Hindi na kailangang sayangin ang beast pill. Why don't you cast a god pot for me? Nagliwanag ang mga mata ni Fat Dragon. You have a good idea. Hindi ako gumagawa ng guantes, ngunit hindi ito nangangahulugan na ang beast pill ay walang silbi. Hinampis ni Luchen ng Castanyas ang Fat Dragon, at sinabing, maghintay sandali, kung ako ay mapalad, o kung mayroon akong posibilidad na baguhin ang aking mga kasanayan sa pakikipaglaban, kung gayon ang Divine Beast Peel ay magagamit. Bagamat ang kapangyarihan ng Mishikwan ay mahusay, ito ay isa pa ring diskarte sa pakikipaglaban na walang laman, na hindi kasing lakas ng diskarte sa pakikipaglaban sa armas. Kailangan niyang hintayin si Lingua na magbalik ng magandang balita, o binago ng master ang lahat ng kakayahan sa pakikipaglaban na ipinadala sa kanya, at lahat sila ay napromote na sa immortal na ranggo ng mga kasanayan sa pakikipaglaban, pagkatapos ay maaari niyang pagsasanay ang isa sa kanila, tama ba? Gusto niya ang mga kasanayan sa pakikipaglaban sa mahabang espada at sanay na siya sa mga kasanayan sa pakikipaglaban sa mahabang espada. Kung wala talaga siyang mahusay na long sword combat skills, maaari rin siyang pumili ng sword type combat skills. Sa oras na iyon, gagawa siya ng isang banal na espada, natiyak na mas mahusay kaysa sa paggawa ng isang buwantes na kamao. Hoy, payag si kuya na ibigay sa akin itong beast peel. Napabuntong ini si Fat Dragon, medyo nabigo, ngunit ang ngiti ay nananatili pa rin sa kanyang mukha. Lagi na lang kayong nadidismaya, kaya hindi maganda ang mukha nyo. Bakit baligtad ngayon? Tinitigan ni Lu Chen ang ngiti ni Fei Long, nakaramdam ng pagtataka, at muling nagtanong, kumain ka ng dumi ng pukyutan o kung ano paman, hindi mo man lang magagamit ang Phantom Blue God Iron, kaya maaari ka pa ring tumawa. Kuya, kanina lang kita ba ni Biro, paanong hindi magagamit ang metal mula sa itaas na kaharian? Sa totoo lang, kung gagamitin mo ang divine beast pill na may illusory blow god iron castumware, well, makakapag makakapagcast ka ng superior divine weapon na may napakataas na kalidad. Kung wala kang divine beast pill, maaari mong gamitin ang immortal beast pill, ngunit hindi ganoon kataas ang kalidad. Bukod dito, pinakamainam na huwag gumamit ng mababang antas na immortal na beast pills. Ang enerhiya ng mababang antas na immortal na beast pills ay hindi sapat at maaaring hindi ito hagi sa isang banal na sandata. Kailangan man lang ng isang intermediate level o mas mataas na immortal na beast pill, at ang isang high level na immortal na beast pill ay mas mabuti pa para halos hindi ito maforged sa isang banal na sandata. Muling ngumisi si Feilong at sa wakas ay sinabi niya ang totoo. Maglakas loob kayong linlanggan ako, kapag hindi kayo nagsabi ng totoo, bugbugin ko kayo hanggang mamatay. Binigyan ni Lu Chen si Fei Long ng isang puting tingin, at pagkatapos ay lumitaw ang isang masayang ekspresyon sa kanyang mukha, at sinabing, kung ito ay isang fairy beast pill, kahit isang high level na fairy beast pill ay madaling hawakan, at least ang fairyland ay mayroon nito, kaya makukuha mo. Paano mo ito gagawin ngayon? Hindi mataas ang iyong kaharian. Gaano man kalakas ang iyong combat power, hindi ka makakakuha ng napakaraming high-level fairy beast pills, ba? Diba? Sabi ni Fei Long, pagkatapos ay maaari ka munang gumawa ng mga nasa mid-level. Maaari kang mag-cast ng ilang mababang kalidad na artifact, at least matalo mo ang lahat ng immortal na artifact. Sungulyap si Lu Chen kay Fei Long at sinabing, ang kasalukuyang lakas ng pakikipaglaban ng Legion ay mas mababa kaysa sa katumbas na antas, kailangan ang iyong proteksyon sa kalasag, kung kaya mong hawakan ang grupo ng kalasag, magagarantiyahan ang mga kapatid. Kabanata 2580 Supreme Cultivation Secret Author, Moving Feng Lai Masyadong mahaba ang buong piraso ng Divine Iron, babaliin ko muna. Inilabas ni Feilong ang martilyo at kinatok ang buong magic blue magic iron, ngunit nalaman niyang hindi ito matamba. Kumatok ng malakas, hindi pa rin kumatok. Itinulak ang paningin, kumatok siya ng buong lakas, ngunit hindi pa rin niya ito matamba, kahit isang mungo ng magic blue na bakal ay hindi natamba. Nima, ang Diyos na bakal ay ang Diyos na bakal. Ito ay masyadong malakas. Kung hindi mo ito mabuksan, hindi mo ito maaaring ihagis. Nagbago ang ekspresyon ng Fat Dragon at hindi niya maiwasang sumimangot. "What the hell? Hanggang saan ko ba kailangan pagbutihin ang aking cultivation para masira ang banal na bakal na ito?" Susubukan ko. Ipinatawag ni Lu Chen ang kanyang katawan ng labanan, ipinalibot ang kanyang walang kamatayang enerhiya, at itinapon ang kanyang Mishuquan, tinamaan ng isang suntok ang Magic Blue God Iron. Dati Nagdrill siya sa daanan nitong Phantom Blue na Divine Iron at nabasag din niya ang Divine Iron pero hindi rin niya ito nataman. Sa oras na iyon, sa Immortal Heart Secret Realm, medyo mataas ang immortal na pressure doon na pumipigil sa kapangyarihan ng kanyang kamao at hindi niya kayang basagin ang walang katulad na malakas na Divine Iron. Ngunit ito ay Yingjo, ang mababang antas ng lugar ng Panglay Fairyland at ang presyon ng immortal ay mas mababa kaysa sa Immortal Heart Secret Realm. Sa kanyang todo-todo na suntok, hindi niya mapigil ang basagin ang mga divine ire na ito. Boom! Oo naman, pagkatapos ng isang malakas na putok, ang halos isandaan. Talampakan ng haba na phantom blue na bakal ay nabasag sa dalawang piraso sa isang suntok. Ang isang nakatatandang kapatid ay isang nakatatandang kapatid at ang lakas ay isang tinidor ng toro. Ang kamaong ito ay tiyak na mas malakas kaysa kay Yuan Xian. Hinangaan at nambobola ni Fei Long, anong supernatural na bakal, parang pansit sa harap ng senior brother, mababasag kahit anong basag mo. Sa katunayan, ang kanyang kaharian ay kapareho ng kay Lu Chen, at siya rin ay nasa gitnang yugto ng Celestial Immortal, at malapit ng malagpasan ang huling yugto ng Celestial Immortal. Ngunit sa usapin ng lakas, hindi niya maabot ang taas ni Lu Chen. Stop talking nonsense! I can break the God Iron sa isang suntok at kaya mo rin. Patuloy ang pagsuntok at pagsuntok ni Lu Chen, at sinabing, gayon pa man, pinababa ng tiyang ang void kung Fu ang iyong lakas ng isang antas. Kailangan mo man lang makalusot upang maging isang tunay na immortal. Hindi pa ako nakakalusot sa Yuan Xian, at malayo pa ako sa pagiging tunay na immortal. Bagaman ang tiyang ang void kung Fu ay hindi isang mahusay na pamamaraan at napakasakit sa pagsasanay, maaari nitong iyanggat ang kaharian ng napakabilis. Gaano nakatagal mula nang pumasok tayo sa Immortal Realm at ang buong panatikong hukbo ay naging isang hukbo ng mga immortal. Ang bilis ng paglilinang ay talagang kasing bilis ng kidlat. Hindi ko alam kung ilang beses na mas mabilis kaysa sa mga mandirigma sa sa parehong panahon at hindi ko alam kung ilang taon ng oras ng pagsasanay ang pinaikli. Ngunit ang problema ay ang mababang kaharian ay mabilis na tumaas at pagkatapos na ang kaharian ay mataas, ang bilis ng pagpapabuti ay nagsisimulang bumagal. Umiling si Feilong at sinabing medyo mahirap masira si Yuan Xian ngayon, at kung gusto mong masira ang True Immortal, hindi mo ba alam na kailangan mong magsanay hanggang sa Year of the Monkey. Pagkatapos na masira ang Yuan Xian, kailangan mong lumipat ng lugar. Paano ka pa mananatili sa Yingzhou? Ngumiti si Lu Chen at sinabi, "Sa oras na iyon, pumunta tayo sa isang lugar ng paglilinang na may mas mataas na imortalidad o pumunta sa Zhaoshao." Pagkatapos magsalita, binawi ni Lu Chen ang kanyang lumalaban na katawan, inalis ang kanyang mga kamao, at tumigil sa pagsuntok. At ang buong piraso ng Magic Blue na bakal ay hindi na kumpleto, ito ay nabasag na sa dose dosen ng piraso, at lahat ng mga ito ay kinuha ni Fei Long. Ang mga Phantom Blue na ayer na ito ay tiyak na mga kayamanan, ngunit kung kailan sila magagamit ay nakasalalay kay Lu Chen. Sa kasalukuyan, bukod sa malakas na kapangyarihang panlaban ni Lu Chen, walang sino man sa buong panatikong hukbo ang may kakayahang pumatay ng mga mid-level na fairy beast. Ang tinatawag na middle-level fairy beasts ay ang fifth level to eighth level fairy beasts. Katulad ng Mortal Realm, ang mga mid-level na immortal na hayop ay laban sa mga mid-level na immortal. Ang fifth order fairy beast ay katumbas ng Yuan Xian, ang sixth order ay katumbas ng tunay na immortal, ang ikapitong order ay katumbas ng golden immortal, at ang ikawalong order ay katumbas ng dalo'o jinsian. Sa itaas ng ikawalong antas, ito ay isang mataas na antas ng fairy beast. Ang mga high level na immortal na hayop ay nagtatarget ng mga high level na immortal, at ang antas na iyon ay masyadong mataas. Maging si Luchen ay hindi ito mapapantayan sa kasalukuyan, at imposibleng matalo ito. Pagkatapos magtanong ni Lu Chen tungkol sa kamakailang sitwasyon ng Zealot Legion, hinayaan niyang bumalik si Fei Long. Pagkatapos noon, hinanap muli ni Lu Chen si Meng Yeo at may mahalagang regalo para kay Meng Yu. Noon pa lamang sekular na mga araw ng mortal na mundo, si na at Warner ay magkapatid na ikinasal kay Jin Lan at ang kanilang relasyon ay palaging napakaganda. Kahit na pagkatapos nilang ikasal ni Lu Chen, palagi silang pagod na magkasama. Ang paglinang ng mga immortal sa Immortal Realm, maging si Lu Chen ay kailangang magsanay ng mag-isa dahil sa takot na maapektuhan ang iba at ang kanyang sarili. Pero hindi naman naghiwalay ang dalawa at nag-practice pa rin sila na para bang wala silang impluensya sa isa't isa. Pumasok si Lu Chen sa malaking tent kung nasaan sila at ang dalawang asawa ay mabilis na nakabawi mula sa estado ng pagmumuni-muni. Ang isa sa dalawang magagandang asawa ay may partikular na mataas na kaharian at nakalusot sa huling yugto ng Celestial Immortal. Si Mungyo -Yu yun. Sa mga pangunahing miyembro ng Fanatical Legion, dalawa lang ang pinakamabilis na umunlad at nakalusot sa huling yugto ng Celestial Immortal. Ang isa ay si Mungyo, ang isa ay si Shang Jin, at si Lu Chen ay wala pa sa listahan. Walang paraan, pumunta si Lu Chen sa Immortal Heart Secret Realm sa loob ng isang buwan, at ginugol ang halos lahat ng kanyang oras sa paghuhukay para sa Magic Blue God Iron. Wala siyang oras para magsanay, kaya natural na imposibleng madagdagan ang kanyang paglilinang. Gayunpaman, sa buwan sa Immortal Heart Secret Realm, ang mga pagkakataong nakuha ni Lu Chen ay tiyak na mas mahalaga kaysa sa pagpapalaki ng isang maliit na kaharian. Bukod sa Magic Blue Magic Iron, ang pinakamalaking tagumpay ay ang pagkikita ni Limboa. Kung ibabalik ni Limboa ang magandang balita, hindi lang siya ang pagkakataon, kundi ang ebanghelyo ng buong panatikong hukbo. Munting Panginoon, Lu Chen, magiliw na bati ni Warner at Mangyo sa kanya. May regalo ako para sa iyo. Tumingin si Lu Chen kay Mangyo na may ngiti sa kanyang mukha, inabot ang kanyang kanang kamay sa Chaos Orb, at hinawakan ang batang bone unicorn. Bone Kilim. Nakita ito ni Meng Yuding Ching at tuwang-tuwa kaagad. Siya ay ipinanganak na may unicorn na katawan, kayang gisingin ang unicorn martial art ares at pinagpala ng unicorn battle body. Hangga't nakakakuha siya ng bagong uri ng unicorn at pina-domestic ito para magamit, madyay gising siya ng bagong unicorn martial vein. Para sa isang mandirigma na may espesyal na pangangatawan tulad niya, mas maraming martial veins, mas malakas siya. Kaya, bakit siya magiging malungkot kapag nakita niya ang bone unicorn na ipinadala ni Lu Chen? Sayang, walang mga manggagamot sa Immortal Heart Secret Realm, kaya wala akong mahanap na angkop na regalo para sa iyo. Binigyan ni Lu Chen si Warner ng isang paumanhin na tingin. Ang ligtas na pagbabalik ng Young Master ay ang pinakamagandang regalo para kay Warner. Si Warner ay may ngiti sa kanyang mukha, kahit na pagkatapos ng kanyang kasal, ang kanyang address kay Lu Chen ay nanatiling pareho. Nanatili si Lu Chen dito ng ilang sandali at pagkatapos ng maikling muling pagkikita kasama ang kanyang dalawang asawa, pumunta siya sa Quan Sheng para ipamahagi ang elixir at pagkatapos ay bumalik sa kanyang polda para magsanay. Pagkatapos magaksaya ng isang buwan sa Immortal Heart Secret Realm, kinailangan ni Lu Chen na magmadali at magsanay para mas maagang mayangat ang kaharian. Pagkalipas ng ilang buwan, sa suporta ng isang malaking bilang ng Jeshuan Chen Elixir, ang mga miyembro ng Legion na nagsanay ng tiyang ang Void Kung Fu ay gumawa ng lahat ng mga tagumpay. Si Lu Chen ay umasa sa limang Dragon Veins upang sumipsap ng malaking halaga ng Immortal na Enerhiya, at ang Immortal na Enerhiya ay napuno ng mga partikular na punto ng acupuncture, at nakalusot din, ang huling yugto ng Immortalidad. Maliban sa Mengyo at Shangguanzhen, ang mga pangunahing miyembro ng Legion ay lahat ay nakalusot sa huling yugto ng Tian -Sian. Sa panahong ito, hindi naabala ni na Mengyo at Shangguanzhen ang kanilang paglilinang at narating na nila ang rurok ng mga immortal. Ang bilis ng pagsasanay ng limang libong mandirigma ng Legion ay mas mababa, lahat sila ay nasa gitnang yugto ng Celestial Immortal. Hindi nagtagal pagkatapos na makapasok si Lu Chen sa huling yugto ng Celestial Immortal, may isang taong pumuslit sa Dandao Dauphin Mountain at lumitaw sa likod na bundok. Kabanata 2581 Supreme Cultivation Secret Author, Moving Ang taong ito ay si Lin Bua. Bukod dito, nasira ni Lin Bua ang Yuan Xian matapos kunin ang nakatagong prutas na engkanto. Sa sandaling lumitaw si Lingwa, naramdaman agad ito ni Lu Chen na nagsasanay, at agad na tumigil sa pagsasanay. May espesyal na uri ng immortal na enerhiya si Lingwa na makakatulong kay Lu Chen na mapunan muli ang kanyang immortal na enerhiya. Hindi ba masyadong sensitibo si Lu Chen? Lumabas si Lu Chen sa tent at gisingin na sana ang lahat ng umaatres na kapatid para salubungin si Lingwa. Sa hindi inaasahang pagkakataon, bago pa makapagsalita si Luchen, pinigilan siya ni Lingua. Tahimik akong pumunta dito, at may kailangan akong talakayin sa iyo, kaya hindi ko na kailangang istorbohin ang mga kapatid ng hukbo. At saka, kung hindi ako babalik sa Legion, hindi na kailangang ipaalam sa mga kapatid na nandito na ako. Kung alam ni Lingyan at ng iba pa na darating ako, siguradong ayaw na nila akong umalis ulit, at mahihirapan ako kapag ganoon. Lalo na si Lingyan, Yan, medyo extreme ang personality niya, nag-aalala ako na aalis siya sa Legion dahil dito, at dapat sumunod siya sa akin. Sabi ni Lingua, noong maaga sa Yuanwu Continent, ibinento mo siya sa Fnatic Legion, at hindi siya makakatakas. Tumawa si Lu Chen, at muling sinabi, ngunit, bakit hindi ka makabalik sa Legion? Matagal ka ng miyembro ng Legion ko, iyon ay, isa sa akin. Huwag mo nang isipin ang pag-alis sa buhay na ito. Kalokohan, umalis na ako sa legion mo, at hindi na ako sayo. Sabi ni Lingua, kung aalis ka, pwede kang bumalik, at sooner or later magiging akin ka. Hindi rin nagalit si Lucen at ngumiti lang siya. Ayokong maging lalaki ka, galit na sabi ni Lingua. Bakit? Tanong ni Lucen. Masyado kang dominante sa sarili mong tao, hindi ko kaya. Sabi ni Lingua. Hoy, Napakabait ko sa sarili kong mga tao, okay. Domineering talaga ako sa iba. Mabilis na depensa ni Luchen, kahit na totoo, hindi niya ito aaminin kahit pa siya ay bugbugin hanggang mamatay. Ayokong makipaghiwalay sayo. Binigyan ni Lingua si Luchen ng bahagyang tingin. Pumasok ka at mag-usap. Nang makitang iginiit ni Lingua, hindi na tinawag ni Luchen ang mga tao mula sa Legion na lumabas, ngunit tinanggap si Lingua sa kanyang tolda. Pagkatapos, nag-aalala si Luchen kung binago ng eksperto ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban, at direktang nagtanong, may magandang balita ba? Pasensya na, masamang balita lang. Si Lingua ay mukhang walang magawa, at sinabing muli, hindi lamang ang ekspertong iyon ay tumatangging tulungan kang baguhin ang iyong mga kasanayan sa pakikipaglaban, ngunit siya rin ay galit na galit at kukunin ang iyong kutsilyo. Ano ang sitwasyon, alam ba niya ang ilang mga kasanayan sa pakikipaglaban? Natulala si Lu Chen. ni hindi niya kilala ang ekspertong iyon mula sa Spirit Race, kaya paano niya maa-offend ang ekspertong iyon. Maaaring may nangyaring mali sa mga kasanayang iyon sa pakikipaglaban na ikinasakit ng ekspertong iyon. Ngunit lohikal, ito ay imposible. Ang mga kasanayan sa pakikipaglaban ay nagmula sa ordinaryong mundo, ngunit ang eksperto ay mula sa itaas na mundo, kaya walang overlap. Bukod dito, karamihan sa mga kasanayan sa pakikipaglaban ay nagmula sa Tianhuang Academy, kaya talagang imposible para sa spiritual master na mula sa Human Races Tianhuang Academy. Hindi, hindi siya mula sa Yuanwo Continent at hindi niya alam ang combat skills ng Yuanwo Continent. Huminto si Lingua at pagkatapos ay nagsabi, ang dahilan kung bakit siya nagagalit ay dahil sinira mo ang daanan na iyon na pinutol ang kanyang daan pabalik sa itaas na kaharian. Ha! Saglit na natigilan si Luchen, nakabuka ang bibig, hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Ang talatang iyon na ginawa ng magic blue god na bakal ay orihinal na humantong sa itaas na kaharian. Kung alam niya ito, hindi na sana niya ibabalik ang buong daanan para magpanday ng bakal, at inisip kung paano mas gagamitin ang daanan, hindi ba mas mabuting maglogin sa itaas na kaharian. Gayon pa ako ay nagsasalita tungkol dito, at sa wakas ay pinigilan ang kanyang galit. Kung tutulsin, sarado na ang Fairy Heart Secret Realm, at hindi ka na makapasok at maibabalik ang daanan. Gayon pa man, gusto ng eksperto na pumunta ka sa Fairyland ng mga bundok at dagat at dalhin sa kanya ang daanan na iyon. Sabi ni Lingua. Pinasuri ko kay Feilong ang CP na iyon at nakumpirma na ito ang banal na bakal mula sa itaas na kaharian na tinatawag na Magic Blue na Divine Iron. Umiling si Luchen at tumanggi muli, ang bagay na ito ay maaaring gamitin sa paghahagis ng mga artifact, maaaring ito ay isang kakaibang kayamanan sa Fairyland at hindi ito dapat ibigay sa sinuman. Biruin mo, si Shantai ay walang katulad na kayamanan, paano niya ito maibabalik? Kapag dumaan ang mga gansa, kailangan nilang bunutin ang kanilang mga balahibo, at wala ni isang buho. Ngayon, ligtas ng lunoko ng kayamanan sa sikmura, paanong may dahilan para iluwa ito? Ang ekspertong iyon ay hindi mula sa immortal realm, siya ay mula sa upper realm, kung hindi mo siya pupuntahan, pupunta siya sa iyo. Nang makitang tumanggi si Luchen, nabalisa kaagad si Lingua, napakakaya niya, tiyak na hindi kanya kalaban ngayon, mamamatay ka sa kanyang mga kamay. Hindi ko siya kalaban ngayon. Nang marinig ito, nagliwanag ang mga mata ni Luchen, at muli siyang nagtanong, ibig mong sabihin, baka ako ang kalaban niya sa hinaharap. Ibig sabihin ay wala siyang kakayahang walisin ang buong fairyland, kaya nagtago siya sa fairyland ng bundok at dagat. Tama siguro ang hula mo. Totoo naman na wala siyang kapangyarihang walisin ang fairyland, pero talagang napakalakas niya. Hindi ko alam kung gaano siya kalakas. Gayon pa man, mayroong kahit isang tao sa Xiaonyu na maaaring sugpuin siya, at iyon ang controller ng Xiaonyu. So, akala niya hindi niya makontrol ang Fairyland, kaya nagtago na lang siya para maiwasan ang disgrasya. Sabi ni Lin lumalabas na ang mga tao sa itaas na kaharian ay lalaban din para protektahan ang kanilang sarili. Mumiti si Lu Chen. Anyway, Napaka-importante sa kanya ng passage papunta sa Upper Realm, kailangan mong ibalik sa kanya. Sabi ni Lingua, sa palagay ko ay hindi sa kanya ang daanan na iyon, o kapag bumaba siya mula sa itaas na kaharian, dapat niyang dalhin ang daanan kasama niya. Sabi ni Lucen, talagang hindi sa kanya ang daanan iyon, at hindi ko alam kung kailan ito umiiral, gayon paman, mayroon itong isang uri ng koneksyon sa itaas na kaharian. Sumulyap si Lingua kay Luchen, at sinabing, bumaba siya mula sa itaas na kaharian at diretsyong umalis. Sa lihim na kaharian ng puso ng mga diwata, hindi niya alam na maaaring alisin ang daanan at hindi niya ito namalayan. Hindi nagalit hanggang sa narinig niya na inilipat mo ang daanan. Ting, huli na para magsisi. Binaklas ko ang daanan, magagamit pa ba ito kung ibabalik ko? Tanong pabalik ni Lu Chen. Sinabi ng eksperto na mayroon siyang paraan upang maibalik ang channel, kung hindi ay hindi kanya bibigyan ng pagkakataong ibalik ito. Sabi ni Lingua, ang daanan na, iyon. Sasabihin na sana ni Luchen ang totoo, ngunit nag-isip ng isa pang tanong, kaya nagbago ang isip niya at nagtanong, ikaw at ako ay parehong pumasok sa daanan na iyon, at ito ay masisira sa dulo, paano pwede ba tayong pumunta sa Upper Realm? Hindi ba ako kumuha ng batong butil? Ang batong butil na iyon ay ang susi sa itaas na kaharian. Ang walang kamatayang kapangyarihan ay hindi mabubuksan at ang banal na kapangyarihan ay kinakailangan upang mabuksan ito. Hiniling sa akin ng eksperto na maghanap ng pagkakataon, ngunit binawi ko ang butil ng bato at alam niya na ang daanan ay inilipat at siya ay galit na galit sa lugar. Sabi ni Linghua, gusto ng expert na bumalik sa Upper Realm, bakit hindi siya pumunta sa Immortal Heart Secret Realm mag-isa? Naguguluhan si Lu Chen sa bagay na ito dahil hindi pa dumarating ang oras para bumalik siya sa Itaas na Kaharian at hindi na siya makakabalik hanggang sa susunod na mabubuksan ang Fairy Heart Secret Realm. Muling sinabi ni Linboa, ngunit inilipat mo ang daanan sa Itaas na Kaharian at gusto niyang alisin mo ito. Ibalik ang channel sa kanya at matatapos ang usapin sa ganito at matutulungan ka pa niyang baguhin ang iyong mga kasanayan sa pakikipaglaban. Kabanata 2582 Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Line. Ibalik mo sa akin ang lana, hindi ko na kaya. Sumimangot si Lu Chen matapos makuha ang pangkalahatang pag sa daanan sa itaas na kaharian, ang daanan ng Magic Blue Magic Iron ay dinurog ko sa 12 dose dosen ng piraso. Bueno, kahit na ang supernatural na kapangyarihan ng ekspertong iyon ay napakalaki, ito tinatayang hindi na siya makaka-recover. Panipi, ano ba, nang marinig ito, si Limboa ay ganap na natigilan, ang kanyang magandang mukha ay puno ng kalungkutan. Bakit naiinip si Lu Chen? Paano kung basagin ang buong daanan ng napakabilis? Alam ng ekspertong iyon ang tungkol dito, kaya galit na galit siya sa lugar at hinabol at pinatay si Lu Chen. Pagdating ng panahon, hindi na niya mapipigilan ang galit ng ekspertong iyon. Sa ngayon, walang magandang paraan. Ang mga kasanayan sa pakikipaglaban na isinulat mo ay may iyong aura, at magagamit ng eksperto ang iyong aura upang subibayan ang iyong lokasyon. Bilasan mo at huwag kang pumunta sa ibang lugar. Hindi ligtas ang apat na Great Wonderland, at kahit isang eksperto ay mahahanap ka. Maaari ka lang pumunta sa Tungchang Xian Road, iyon lang ang ligtas, ang ekspertong iyon ay hindi maglalakas loob na pumunta sa Tungchang Xian Road. Ang Tungtian Immortal Road ay hindi lamang mayroong superpower ng Immortal Domain, kundi pati na rin ang lokasyon ng controller ng Immortal Domain. Ang eksperto ay hindi maaaring lumitaw sa Tungtian Immortal Road, kung hindi, ang eksperto ay malalagay sa malaking problema. Mabilis na sabi ni Linghua, "Tungtian Road, iyon ay isang lugar kung saan maaaring pumunta ang mga matataas na immortal, at tiyak na hindi ako makakapunta." Umiling si Lu Chen, at sinabing, ang antas ng Tongtian Road ay masyadong mataas, at ang immortal na presyon ay masyadong malaki. Kahit si Daluo Jin Sian ay maaaring hindi makayanan ito. Hindi ako kahit isang middle level na immortal ngayon. Ang direktang pagtakbo ay walang pinagkaiba sa pagpapakamatay. Hindi ba kayang labanan ng kapangyarihan ng iyong kaluluwa ang walang kamatayang presyon? Tanong ni Lingua, ang kapangyarihan ng aking kaluluwa ay hindi makapangyarihan sa lahat. Maaari itong labanan ang pamimilit ng tao, ngunit ito ay hindi epektibo laban sa langit at lupa na walang kamatayang presyon. Muling umiling si Lu Chen, at sinabing muli, kung kayang labanan ng kapangyarihan ng aking kaluluwa ang walang kamatayang panggigipit, tiyak na hindi ako magsasanay sa yinjo, at pupunta sana ako sa Tungtian Road para kumita ng kayamanan matagal na ang nakalipas. Kung gayon ano ang gagawin? Kung hindi ka makakapunta sa Tungchangxian Road, hindi ka makakatakas sa pagtugis ng ekspertong iyon. Nagmamadali si Linghua dahil hindi ka makakatakas at hindi ka makakapagtago, maaari ko ring makilala ang mga master ng Spirit Race mo. Tumingin si Lu Chen kay Linghua at sinabing, "Anyway, matagal ko na siyang gustong makilala at magtanong sa kanya ng ilang katanungan." Kung hindi mo dadalhin ang daanan mula sa itaas na kaharian upang salubungin siya, papatayin kanya kaagad. Sabi ni Lingua, dala ko, sabi ni Lu Chen, nabasag ang daanan, paano mo ito dadalhin? Tanong pabalik ni Lingua, hindi ito nasira, ito ay naging dose-dose ng piraso lamang. Maaari ko itong ibalik sa orihinal na hugis. Ngumiti si Lu Chen, at sinabing, ang aking Skyfire ay medyo malakas, susunugin ko ang mga bakana ng dose-dose ng mga CP, at pagkatapos ay magpatuloy sa pag -akyat. Magagawa ba ito? Nasira ang channel, kahit ipagpatuloy ito pabalik, hindi ito gagamitin. Kapag nalaman ng eksperto na hindi nagagamit ang channel, sisisihin ka rin niya. Nag-aalala si Lingwa. Kaya, tumango si Lu Zhongzang, at pagkatapos ay nagsabi, Anyway, lumabas ang expert sa passage, at hindi niya alam kung ano ang passage, at hindi niya agad ginamit ang passage para bumalik sa upper realm. Kung pwedeng gamitin yung passage, hindi niya alam ngayon. Pagkatapos ng lahat, hiniling ni Lu Chen kay Lingua na maghintay kung nasaan siya, at lumabas upang hanapin si Feilong ng mag-isa. Pagkaraan ng halos isang oras, bumalik si Lu Chen sa tent at umalis sa likod ng bundok kasama si Lingua. Ang dose-dose ng mga sipi sa itaas na kaharian na nilikha ni Shentai ay muling ipinagpatuloy niya at ni Fei Long sa pamamagitan ng pakikipagtulungan, karaniwang ibinalik ang kanilang orihinal na hitsura. Kung pwede bang gamitin? Tapos hindi niya alam. Anyway, kung kaya mong lokohin ang ekspertong iyon, harapin natin ang usaping ito. Siyempre, ang pagbabalik ng gayong magandang kayamanan ay katumbas ng pagputol ng laman. Ngunit walang paraan upang i-cut ang karne. Mula sa Yingzhou hanggang Mountain NC Wonderland, may ilang rutang lipad, ngunit ang pinakamabilis na shortcut ay sa iba pang tatlong estado, katulad ng Gangzhou, Yuzhou, at Mingzhou. Siyempre, hindi mo kailangang lumipad kung ayaw mo. Ang Yingzhou City ay may teleportation array na maaaring ay teleport sa iba pang tatlong estado. Ngunit tayo ni Lucha na mag-teleport at ayaw niyang mag-iwan ng bakas ng kanyang sarili para hindi malaman ng Duanlong Immortal. Higit pa rito, mula nang pumasok siya sa Xianyu, karaniwang nasa Yingjo na siya at hindi pa siya nakapunta sa ibang mga estado. Lumilipad sa langit, dumadaan sa iba pang tatlong estado, higit pa o mas kaunti ang nakakaalam tungkol sa tatlong estado na iyon, tama ba? Napakalaki ng Pongli Wonderland, inabot si Chen at ng tatlong araw at tatlong gabi para lang lumipad palabas ng hanay ng Yingzhou bago makapasok sa hanay ng Gangzhou. Ito ay dahil si Chen at ay may suporta ng pinakamahusay na Imperial Light Steps ng immortal na Rango, kaya naman napakabilis nila. Kung walang Imperial Light Step ng pinakamataas na grado sa immortal na Rango, hindi ito matatapos sa kalahating buwan kung kailangan nitong lumipad palabas ng Yingzhou. Gayunpaman, ang Gangjo ay kasing laki, at inabot si na Lu Chen at Lingguan ng halos tatlong araw bago makapasok sa Yuzhou. Pagkatapos, ang saklaw ng Yuzhou ay magkatulad, at tumagal ng isa pang tatlong araw at tatlong gabi bago makarating sa Mingjo. Umabot ng halos tatlong araw at gabi ang pagpasok sa bundok at si Wonderland mula sa Mingjo. Sa madaling salita, ito ay tumagal ng maraming oras upang gumawa ng ganoong paglalakbay. Sa Fairyland ng mga bundok at dagat, may mga fairy mountains at ilog kung saan-saan, ngunit walang fairy sea. Bagamat hindi kasing ganda ng Panglay Wonderland ang tanawin dito, hindi naman masama at parang Fairyland din ito. Kaya lang in terms of fairy energy, hindi kasing ganda ng Panglay Wonderland at mas mababa pa sa Panglay Wonderland. Gayunpaman, ang maigting na kapaligiran sa Fairyland ng mga bundok at dagat ay ganap na naiiba sa kapayapaan ng Fairyland sa Panglay. Ang lugar na ito ay nagpaparamdam sa mga tao na masikip at kahit na may marahas na kapaligiran na tumatago sa buong Fairyland. Pagkatapos ng lahat, ang dalawang pinakamahusay na Fairyland ay inookupahan ng lahi ng tao at lahi ng demonyo, at ang iba pang mga neutral na lahi ay mahina kaya kailangan nilang manirahan sa bundok at dagat Fairyland. Sa parehong Fairyland, lahat ng uri ng lahi ay magkasamang naninirahan at mayroon ding masasamang lahi na nakikipaglaban ng hayagan at palihim. Hindi ba pwedeng maging tense ang atmosphere? Hindi ba maaaring maging marahas ang hininga? Sa fairyland ng mga bundok at dagat, ang pinakamalakas ay ang masasamang shere clan, pagkatapos ay ang mga demonyo at hayop, at pagkatapos ay ang spirit clan. Ang Ming clan ay hindi masyadong mahusay dito, ang lakas ay ang pinakamahina, at ito rin ang pinakailalim ng pag-iral. Kaya lang, ang kahinaan ng Ming Plan ay tumutukoy sa kahinaan ng kabuoan, ngunit mayroon pa rin individual na malalakas. Pinangunahan ni Lingua ang daan at pinatnubayan si Lu Chenfei sa isang paikot ikot na ruta. Tumawid sa hindi mabilang na mga bundok ng engkanto at lumipad sa hindi mabilang na mga ilog ng engkanto. Ang pag-iwas sa teritoryo ng Angkan ng Shire, pag-bypass sa hanay ng mga Angkan ng Warcraft at Beast, at sa wakas ay lumipad sa isang malawak at walang hangganang kagubatan ng engkanto. Ang engkanto gubat na ito ay tinatawag na Chautian Forest. Ang Chautian Forest ay iba sa ibang mga Fairy Forest. Ang mga puno ng engkanto dito ay siksik at ang mga puno ng engkanto ay madalas na matapoyog. Ito ang nag-iisa at pinakamataas na kagubatan ng engkanto sa Fairyland. Ang Chaotian Forest ay ang pangunahing tirahan ng mga immortal na angkan ng espiritu, at ito rin ang banal na lupain ng mga immortal na espiritu. Kahit naligtas na makapasok sa Chao hinayla din ni Lingua si Lu Chen pababa mula sa langit at pumasok sa masukal na kagubatan ng ingkanto. Pagdating niya sa Fairy Forest, natuklasan ni Lu Chen na ang aura dito ay mas mataas kaysa sa labas, at bawat matangkad na puno ng ingkanto ay inookupahan ng mga espiritong diwata. Ang mga immortal na iyon ay nasa puno ng engkanto, nagmumuni-muni at naglilinang ng mga immortal, at nagsarapan ng mahabang panahon. Pinangunahan ni Lingua si Luce na tumakbo ng mabilis sa kagubatan ng engkanto upang makilala ang master ng spirit clan. Kabanata 2583 Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lai Bagamat ang Chautian Forest ay isang lugar sa Mountain NC Wonderland, medyo malaki ang lugar nito, halos kapareho ng Yingzhou. Tumakbo ng kalahating araw si Naluchen at Lingua, at hindi ko alam kung ilang daang milyong milya ang kanilang tinakbo, bago nila nagawang makapasok sa hinterland ng Chautian Forest. Sa pagpasok sa hinterland ng Chaltian Forest, maraming enerhiya ng ingkanto ang paparating at ang intensity ay direktang dalawang beses na mas malakas kaysa sa panlabas na lugar. Siyempre, lumaki din ang pressure ng ingkanto na dalawang beses na mas malaki kaysa sa panlabas na bilog. Kung mas malalim kang pumasok sa hinterland, mas malakas ang walang kamatayang enerhiya at mas malaki ang walang kamatayang presyon. Pabigat ng pabigat ang presyon sa mga balikat ni Lu Chen at maging ang. Bilis ng Yuguangbo ay bumagal ng husto. Noong una akong pumasok sa Chao Forest, ang mga espiritong immortal ay makikita sa lahat ng dako, ngunit sa hinterland, mas kaunti ang mga espiritong immortal na makikita. Ang mga immortal na espirito na maaaring maglinang dito ay pawang mga immortal na nasa gitnang antas, kung hindi ay magiging mahirap na makayanan ang presyon ng mga matataas na immortal dito. Sa pangkalahatan, sa antas ng mga middle level na immortal, sila ay tinatawag na mga dakilang immortal sa Fairyland. At ang mga high level na immortal ay tinatawag na mga dakilang kapangyarihan. Gayunpaman, napakalakas ng combat power ni Daluo Jinsian, kahit na hindi siya nakalista bilang isang high level na immortal, madalas siyang tinatawag na isang dakilang kapangyarihan. Sa hinterland ng Chautian Forest, lahat ng mga immortal ay makikita at wala ni Daneng ang nakita. Ang mga dakilang kapangyarihan na iyon ay alinman sa mataas na ranggo na mga angka ng mga angkan ng espirito o mga elite ng angkan ng mga espirito, at lahat sila ay nilinang sa mga partikular na lugar kaya napakadaling makita ang mga ito. Ang lugar kung saan matatagpuan ang eksperto ay ang lugar din na may pinakamaraming walang kamatayang enerhiya sa buong Chaotian Forest, at ang walang kamatayang presyon ay mas malaki pa doon. Nang makitang bumagal na ang takbo ni Luchen, hinaila ni Lingua si Luchen pataas at tumakbo, at sinabing, kung hindi mo talaga kayang tiisin, ipatawag mo si Zanshen, o ang iyong limang dragon veins ay makakalaban sa presyon ng mga immortal. Walang pangitain si Lu Chen, tanging sikreto lamang ng katawan ng labanan. Hindi ito alam ng maraming tao, ngunit alam ito ng mga pangunahing miyembro ng Fanatic Legion, at natural na alam din ito ni Lingua. Sa isyo ng paglaban sa walang kamatayang pressure, ang Lingua ay may ganap na kalamangan, mas malakas kaysa kay Lucheng. Dahil sa pagkakaiba-iba ng martial vein, ang walang kamatayang enerhiya at martial vein ni Lingua ay inangkop sa kaharian ng inkanto at kayang tiisin ang anumang presyon mula sa Chao Xionlen. I'm running around in a battle body, sa tingin mo ba hindi alam ng iba na descendant ako ni Kaulon. Umiling si Lu Chen, ngumiti ng pilit, at mas gugustuhin pang magtiis ng mas matinding pressure kaysa magsimula ng labanan. Kung sisimulan niya ang battle body, maaari nga nitong i-offset ang bahagi ng walang kamatayang pressure, ngunit ang kanyang pagkakakilanlan ay madaling isa publiko, kaya paano niya ito made itago. Pinilit ni luce na huwag lumaban, walang pagpipilian si Lingua kundi tumakbo ng mabagal, kaya kinailangan niyang kaladka rin si Luchen para tumakbo. Tumakbo sila hanggang sa pinakamalalim na bahagi ng Chautian Forest, kung saan may malawak na kanyan, at ang mga masters ng Spirit Race ay nasa kanyan. Ang Grand Canyon na ito ay may pinakamalakas na immortal na enerhiya at ang pinakamalaking immortal na presyon, na nagdadala ng walang katapusang at mabigat na presyon kay Luchen. Kung hindi dahil sa kakilakilabot na pangunahing lakas ni Luchen, hindi niya kakayanin ang panggigipit ni Gaussian dito, kahit nasa kalagitnaan. Bago pumasok sa Grand Canyon, sa gilid ng Grand Canyon, biglang nakilala ni Lu Chen ang dalawang matandang kakilala. Iyon ay isang lalaki at isang babae, isang matanda at isang bata. Ang babaeng iyon ay ang dakilang immortal ng lingin, medyo kaakit-akit, mukha siyang magandang dalaga. Matandang tao pala ang lalaking iyon, walang laman ang mga mata, matandang bulag. Ang lingin ay isang mid-level na immortal, hindi mataas o mababa, tulad ng totoong fairyland. At ang kaharian ng matandang bulag ay nagulat kay Lu Chen, siya pala ay si Yuan Xian. Ang matandang bulag ay naunang tumuntong sa immortal realm kaysa kay Lu Chen, ngunit hindi ganoon. Katagal bago din siya nakapasok sa hanay ng mga middle level na immortal. Ang bilis ng kanyang cultivation ay halos malaglag ang pangan ni Lu Chen sa gulat. Hindi kaya nagpractice din ng matandang bulag na discarding iyon sa pananakit sa sarili, iyang ang Void Kung Fu. Matandang bulag, espiritwal na walang kamatayan. Saglit na natigilan si Luchen, pagkatapos ay bumalik sa kanyang katinoan, at masayang binati siya. Luchen, sa wakas ay lumapit ka sa akin. Nang makilala niya si Luchen, hindi napigilan ng matandang bulag ang kanyang kagalakan. Binuksan niya ang kanyang mga kamay at hinawakan ang mga braso ni Luchen. Well, nandito ako sa Siyanyok, kaya natural na makikilala kita. Tumawa si Lu Chen, at para ilihim ito, wala siyang ibang pagpipilian kundi takpan ang kanyang konsensya at magsalita. Ang mga espiritual na master mula sa itaas na mundo, hindi banggitin ang pagharang sa mga balita mula sa labas ng mundo, maging ang panig ni Ling Xian ay lihim. Ang matandang bulag at ang kaharian ni Ling Yin ay hindi mataas, at hindi sila mga high-level spirit clansmen, kaya malamang na hindi nila alam na mayroong isang upper world figure na nakatago sa Grand Canyon. Alam kong darating ka talaga at matagal na kitang hinihintay dito. Naramdaman ng matandang bulag ang hininga ni Lu Chen, at sinabing may damdamin ang super martial arts talent sa Yuan Wu continent kahit na dumating siya sa Fairyland, ang kaharian ay pareho. Ang pag-unlad ay napakabilis. Tinatayang matagal ka nang wala sa Xianyu. Ito ang huling yugto ng Tian Xian. Papasok na siya sa hanay ng mga middle level na immortal. Panipi, ano ang gagawin ko? Kung ihahambing mo ako sa iyo, wala akong halaga kung ikukumpara sa malaking mangkukulam. Panipi, nauna ka nang pumasok sa immortal realm kaysa sa akin, ngunit isa ka ng middle level na immortal, at nahihirapan pa rin ako sa isang mababang antas na immortal. Lalong naging emosyonal si Luchen, at muling nagtanong, matandang bulag, sabihin mo sa akin, nagpractice ka na ba ng mga espesyal na ehersisyo? Masyado kang nag-iisip, ang aking lahi ng espiritu ay T have any special skills. It's just that I have the superior exercises of the spirit race, and he just used them to practice. Panipi, the reason why his realm is so fast is that he got a big opportunity in a secret realm na naging dahilan ng pagtaas ng kanyang cultivation base. Kung hindi, hindi siya makakarating dito kung hindi siya tumuntong sa middle level na immortal. Sa pagkakataong ito, nagsalita si Lingyin na inilabas ang dahilan ng paglaki ng ang kaharian ng matandang bulag. Anong lihim na kaharian? Nagliwanag ang mga mata ni Luchen at mabilis siyang nagtanong. Marami na siyang napasok na lihim na kaharian at nagkamit ng kayamanan mula sa mga ito kaya kapag binanggit niya ang mga lihim na kaharian, kumikinang ang kanyang mga mata. Ito ay isang lihim na kaharian sa Chaoshanlan at ito ay sarado na ngayon. Muling sinabi ni Ling kung dumating ka ng kalahating taon ng mas maaga, nakarating ka sa tamang oras. Well, napabuntong ini nga si Lu Chen. Huwag kang magsisi, ikaw ang super martial arts talent ng ating sangkatauhan, at ang antas ng iyong paglilinang ay tataas kahit na hindi ka pumasok sa lihim na kaharian. Inaliw siya ng matandang bulag. Old blind man, anong combat technique ang ginagamit mo ngayon, Zantian ba? Tanong ni Lu Chen. Si Zantian ay hindi ang ko para sa Immortal Realm. Nagsisimula akong muli at nakagamit na ako ng iba pang kasanayan sa pakikipaglaban. Umiling ang matandang bulag at may damdaming nagsabi pagkatapos na makapasok sa Immortal Realm para itong palam sa makamundong mundo. Hindi ko kailangan si Zantian at hindi na ako ang inapo ni Zantian. Hindi mo kailangang maging emosyonal ang... Tianzong Sect ay hindi umiiral sa unang lugar, maaari kang maging isa pang tagapagmana sa Immortal Realm. Sumulyap si Lu Chen kay Lingyin, pagkatapos ay ngumiti at sinabing, halimbawa, maaari kang maging kahalili ng Lingyin Great Immortal. Mabahong bata, ilang araw na kitang hindi nakikita, at ang bibig mo ay nangangailangan pa rin. Nagdilim ang mukha ng matandang bulag at galit na sinabi niya, napakabait ni Ling Yin, huwag mo siyang pagtawanan sa hinaharap kung hindi, bugbugin kita. Alam na, tumawa si Lu Chen at muling nagtanong, nga pala, papasok din ba kayo ni Immortal Ling sa Grand Canyon? Ang Grand Canyon ay isang mataas na antas na lugar ng lahi ng mga espiritu. Hindi kami kwalipikadong pumasok, maaari lamang kaming tumambay sa labas, umiling ang matandang bulag at sinabing, "Maraming walang kamatayang enerhiya sa Grand Canyon at pumunta kami ni Lingyin dito para magsanay. Ito ay para lang sa kaunting imortalidad." Kabanata 2584. Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Lie. "Walang maraming mga immortal na espirito sa lugar na ito, kaya bakit hindi dumarating ang ibang mga immortal na espirito upang ibabad ang espirito?" Tanong pabalik ni Lu Chen. Dahil may mga tao sa lingin sa Grand Canyon at nakakuha lang kami ng pahintulot mula sa mataas na antas na gumawa ng exception para sa amin na magsanay sa labas ng Grand Canyon. Speaking of this, the old blind man was quite proud, and he said, talagang lumayo ka nung nakilala mo ako. Ang swerte, hahayaan ko si Lingin na makipag-ugnayan, at hayaan kang magsanay sa amin, kuskusin ang mataas na diwa ng diwata sa labas ng Grand Canyon. Ito ay napakahusay para sa paglilinang. Panipi, well, ngumiti si Luchen, at sinabing muli, walang sapat na immortal na enerhiya dito, ngunit may higit pang immortal na enerhiya sa Grand Canyon. Kung gusto kong magsanay, pupunta ako sa lambak upang magsanay. Sa iyong isip, ang Grand Canyon ay hindi maaaring pasukin ng sinuman, tanging si Daluo Jinsian lamang ang maaaring pumasok. Malungkot na muling sinabi ng matandang bulag, hindi ka pa nakakapasok bilang isang middle level na immortal, at ito ay ang iyong kakayahan upang mapaglabanan ang presyon ng immortal dito. Gusto mo pa rin pumasok sa Grand Canyon, kaya matulog ka na. Panipi, sige, pupunta ako sa lambak para maghilamos at matulog. Tumawa si Luchen, at sa kakomandat kay Lingua, senyales na umalis na. Ayusin mo ang mga bagay-bagay ng maaga, at hindi pa huli ang lahat para makilala muli ang matandang bulag mamaya. Patriarch Ling Yin, ang junior na ito ay nagpaalam na. Yumuko si Lingua at sumaludo kay Ling Si Lingyin ay dating dakilang emperador ng angkan ng mga espiritu sa mortal na mundo, ang dating reyna ng angkan ng espiritu sa kontinente ng Yuanwu, at ang ninuno ng ninuno ni Lingua, ang henerasyon. Nang makita ang ninuno, natural na gustong sumaludo ni Limboa. Napakalaki ng Chow Forest, at maraming engkanto, hindi alam ng lahat ng engkanto, sa isa't isa. Pagkatapos pumasok ni Limboa sa Immortal Realm, dahil sa mutation ng kanyang martial art Ares, maaga siyang inanyayahan ng mga nakatataas at wala ng pagkakataong makilala si Ling Yin. Noong nasa Yuano continent siya, narinig niya ang tungkol sa immortal Lingyin, ngunit ito ang unang pagkakataong makilala si Lingyin. Libreng regalo. Mabilis na tinulungan ni Lingyin si Linghua at pagkatapos ay nagmamadaling sinabi sa kanya, Hu "Huwag mo akong tawaging patriarch, ngunit sister." Oo, Ate Lingyin. Agad na nagbago si Linghua kanyang mga salita at pagkatapos ay inakay si Lu Chen sa Grand Canyon. Mabuti, mas maganda ang mukha ni Ling Yin. Matandang bulag, hintayin mo ako dito, magkikita pa tayo mamaya. Sabi ni Lu Chen habang naglalakad. Hoy, napasok mo talaga ang mataas na. Antas ng ling ayaw mong mamatay. Kumunat ang noo ng matandang bulag. Pumasok ako sa loob para sumipsip ng mataas na immortal na enerhiya at malapit na akong lalabas. Mumiti si Lu Chen. Baliw ka. Ang sino mang lumabag sa Grand Canyon ng walang pahintulot ng mga nakatataas na echelon ng spirit race ay babarilan hanggang mamatay. Nabalisa ang matandang bulag at muling sumigaw, Hu huwag kang magulo, bata ka, may mga bantay mula sa Grand Canyon sa unahan, bumalik ka kaagad. Kilala ko ang guard, ayos lang. Tumawa si Luchen, at patuloy na sinundan si Lingua sa loob. Tigilan mo siya, sabi ng matandang bulag kay Lingyin. Kuli na, hindi ko marang, dumating na ang mga bantay. Tumingin si Lingin sa unahan at galit na sinabi, huwag kang mag-alala, hindi pa sila nakapasok sa ipinagbabawal na linya ng Grand Canyon. Hindi sila babarilan at papatayin ng mga gwardya, itataboy lang nila sila. Ayos lang, pinalayas ko lang, takot na takot talaga ako. Narinig ng matandang bulag na magiging maayos si Lu Chen, nagpakawala siya ng mahabang hininga sa lugar, at pagkatapos ay marahas na sinabi, ang batang ito na si Lu Chen ay nararapat lamang nabugbugin. Kung magpapanggap ka bilang isang lobo na may malaking buntot sa harap, karapat dapat kang turuan ng leksyon ng mga gwardya. Pinakamabuting si Pain Sa kanyang puwet, si Pain siya ng diretsyo sa hangin. Panipi. Sa sandaling ito, isang gintong inkanto ang lumitaw sa kanyang harapan, biglang hamarang sa daanan ni Lu Chen. Saan nang galing ang mga Diyos ng Tao, maglakas loob na pumasok sa aking kanyan, bumalik ka agad. Ang gintong diwata ay pinapagalitan si Lu Chen na may galit sa mukha, ngunit biglang napansin si Lingua sa tabi ni Lu Chen, agad na nawala ang galit, at isang ngiti ang sumilay, na parang nagbago siya sa isang iglap, o, oh, ito pala ang dakilang immortal na Lingua. Nakilala kita agad. Panipi. Siya ang bantay dito, at si ay isang taong pinahahalagahan ng mataas, level, ngunit nagsasanay siya sa Grand Canyon, paanong hindi niya alam ang tungkol kay Lingua. Kailangan niyang pumasok, napatingin si Lingua kay Luchen, nagtaas ng boses, at sinabi ito sa gintong diwata. Nang marinig ang madi na tono ni Lingua, agad na napagtanto ng Golden Immortal Guard na hindi simple si Luchen. Siya ang taong gustong makita ng mataas na ranggo ni Ling Sian. Kung hindi, hindi mga si Lingua na magdala ng mababang antas na immortal sa kanyan. Pasok ka, nagmamadaling tumabi ang Golden Immortal Guard at gumawa pa ng gesture ng please sa loob. Si Luchen ay hindi magalang at sinundan si Lingua sa ipinagbabawal na linya ng Grand Canyon at binitawan ang isang pangungusap matandang bulag, tandaan na hintayin mo ako. Ang munting bastard na ito. Hindi alam ng matandang bulag kung tatawa o iiyak, at naramdaman niyang medyo nagiinit ang mukha niya, na parabang sinampal siya ni Lu Chen sa mukha. Ngayon lang, nagtagumpay siya sa harap ni Lu Chen, na nagsasabing maaari niyang takpan si Lu Chen at magsanay sa labas ng kanyan. Okay lang ngayon, dumiretso si Lu Chen sa Grand Canyon, at masunurin siyang pinakawala ng mga gwardya, grabing multo. Grand Canyon, ang ng lugar ng Tian Forest. Dito, ang mga walang kamatayang puno ay mas mataas, ang walang kamatayang enerhiya ay mas matindi, at ang walang kamatayang presyon ay mas malaki pa. Nang marating niya ang kailaliman ng Grand Canyon, hindi na kinaya ni Lu Chen ang panggigipit ng immortal, at biglang pumutok ang kanyang mga balikat, at umagos ang dugo na nabahira ng pula ang kanyang damit. Mag-away tayo kung hindi madudurog ka sa walang kamatayang panggigipit. Sa pagtingin sa mga basag na balikat ni Luchen, hindi napigilan ni Linggo ang sinabi ng may sakit sa puso dahil wala siyang maitutulong. Sirang laman lang, kaya ko pa. Umiling si Luchen, at sinabing muli, kapag sumasakit na ang mga kalamnan at buto, at talagang hindi ako makahawak, hindi pa huli ang lahat para lumaban akong muli. Ang Grand Canyon, kung saan matatagpuan ang kapangyarihan ng Spirit Race, anong uri ng labanan ang kanyang lalabanan kung hindi ito huling paraan? Hanggat lumalaban siya, ang mga espiritong kapangyarihan ng klan ay lalabas sa karamihan, at pagkatapos ay hindi na nila mate at ang kanilang pagkakakilanlan. Walang paraan, ang descendant ng Nine Dragons ay masyadong sikat sa Xianyu, at ayaw niyang magdulot ng masyadong maraming bulo, kaya mas mabuting maging low profile. Then you can figure it out, huwag kang maduraj sa kamatayan ng walang kamatayang pressure para lang itago ang sikreto. Kumunat noo ni at sinabing, Huwag kang mag-alala, hindi ako magiging tanga para magtago ng sikreto at magpakamatay. Pilit na ngumiti si Lu Chen at muling nagtanong, nasaan ang eksperto? Sa unahan lang, malapit na tayo. Kinaladkad ni Lingua si Lu Chen, binuksan ang Imperial Light Step, at mabilis na tumakbo pa sulong, sinusubukang dalhin si Lu Chen sa ekspertong iyon sa lalong madaling panahon. Sa Chao Shenlan, ang tanging tao na makakatulong kay Lu Chen na mabawasan ang presyon ng imortalidad ay ang ekspertong iyon mula sa itaas na kaharian. Oo naman, pagkatapos tumakbo ng isang milyong milya, sa wakas ay nakakita ako ng pasukan ng kuweba sa Grand Canyon. At sa periphery ng entrance ng kuweba, mayroon talagang apat na magagaling na eksperto ng spirit race na nagbabantay sa kanila, lahat sila ay si Daluo Jin Sian. Lingua, ano ang gusto mong dalhin dito ng mababang antas ng sangkatauhan? Maaaring magtanong ang pinuno ng tribong Eldar. May gustong makakita sa kanya. Itinuro ni Lingua ang kuweba, pagkatapos ay itinuro si Luchen, at sinabi iyon. Ang mga tao sa loob ng kuweba ay lubos na confidential. hanggat sila ay nasa labas, ni Lingua o ang mga gwardya ay walang lakas ng loob na magsalita, ngunit gumamit ng mga nakakod na salita. Pagkatapos ay pumasok ka. Nang marinig ito, ang pinuno ng angkan ng mga espirito ay hindi nang ahas na pigilan siya, kaya mabilis niyang binitawan si Lu Chen. Kabanata 2585 Supreme Cultivation Secret Author, Moving Feng Lai. Gumawa ng kakaibang handprint si Lingua, naglabas ng kakaibang puwersa, agad na nagbukas ng layer ng immortal na hadlang sa pasukan ng kuweba, at pagkatapos ay inakay si Lu Chen papasok sa kuweba. Sa sandaling pumasok si Luchen sa kuweba, naramdaman niyang gamaan ang kanyang mga balikat, na wala ang walang kamatayang presyon, at may isang alo ng mataas na antas ng enerhiya na papalapit sa kanya. Ang enerhiyang iyon ay hindi kabilang sa Immortal Realm, ito ay mas mataas kaysa sa Immortal Yuan. Kung walang aksidente, dapat itong magmula sa itaas na kaharian. Medyo malalim ang kuweba, at paikot-ikot. Inabot ng libu-libong milya upang marating ang dulo. Sa dulo, biglang malinaw na ito ay isang napakalaking kweba. Ang kweba na ito ay daan-daang libong talampakang parisukat at kayang tumanggap ng daan-daang libong tao na hindi naman problema. Ngunit ang problema ay walang tao sa ganoon kalaking kweba. Hindi, isang tao. Sa gitna ng kweba, may maliit na gusali, katulad ng isang altar. Sa taas ng altar, may isang mataas na upuan, at may nakaupo doon. Isa itong matandang lahi ng espirito na nakasuot ng gininto ang damit na may maraming kulubat sa kanyang mukha at isang mahinang mataas na antas ng enerhiya sa kanyang katawan. Siya nga ang Diyos ng lahing espirito mula sa itaas na kaharian. Lingwa yumuko upang makita ang espiritong Diyos. Bumagsak si Lingwa sa lupa at yumuko sa matanda, dumating na si Luchen, mangyaring huwag mo siyang. Ipahiya, ano ang tungkol sa daanan sa itaas na kaharian? Itinuon ng Espiritong Diyos ang kanyang mga mata kay Lu Chen, at may kakaibang kapangyarihan sa kanyang mga mata na parang gusto niyang makita ng lubusan si Lu Chen. Nandito na, itinaas ni Lu Chen ang kanyang kamay, kinaladgad palabas ang inayos na daanan patungo sa itaas na kaharian, at direktang itinapon ito sa lupa. My God was negligent for a while, and didn't lower the restriction on the Upper Realm Channel. Sure enough, may nangyari sa channel. Binuksan ni Ling Shen ang kanyang kamay, at ang daan-daang talampakan ng haba na daanan patungo sa itaas na kaharian ay lumipad mula sa lupa at direktang damapo sa kanyang kamay. Phantom Blue Divine Iron Sinulyapan ni Ling Shen ang daanan sa itaas na kaharian, at hindi napigil ang sumimangot, ito ay isang bagay na mula sa itaas na kaharian, at hindi ito dapat iwanan sa ibabang kaharian, dahil madali itong maging sanhi ng pagkawala ng mga sandata sa ibabang kaharian, balanse. Diyos ng lahi ng Espiritu, inihandog ko na ang daanan sa itaas na kaharian, natupad mo ba ang iyong pangako? Tanong ni Lu Chen, sigurado, tumango si Ling Chen, ngunit sinabing, gayon paman, gusto kong suriin ang daanan. Pagkatapos ng lahat, itinaas ng Espiritong Diyos ang kanyang malaking kamay, nagpakawala ng isang malakas na puwersa, na itinayo sa himpapawid ang buong daanan sa itaas na kaharian. Pagkatapos, naglabas si Ling Shen ng butil ng bato na eksaktong hinukay ni Lin mula sa dulo ng daanan sa itaas na kaharian. Kaagad pagkatapos, ang figure ni Ling Shen ay kumislap at pumasok sa itaas na bahagi ng kaharian. Ilang saglit, ang itaas na channel ng kaharian ay biglang yumanig ng marahas, na para bang ito ay agad na sumabog. Damn it, hindi tumugon si Shenzo. Bastard, goddamn, goddamn. Ang daanan patungo sa itaas na kaharian ay nawasak, nawalan ito ng tungkulin, at ito ay naging isang basurang daanan. Ang pagsaway ng Espiritong Diyos ay lumabas, at ang galit ay dumating. Sa isang kisap mata, ang Espiritwal na Diyos ay lumabas sa itaas na bahagi ng kaharian, at galit na tumayo sa harap ni Lu Chen, na para bang sisirain niya si Lu Chen sa susunod na sandali. Espiritwal na Diyos, huwag kang magalit. Hindi alam ni Lu Chen na ito ay isang daanan sa itaas na kaharian, kung hindi ay hindi siya maglalakas-loob na ilayo ang daanan. Nagmamadaling lumapit si Linghua at huminto sa harap ni Lu Chen. Sa paghusga sa postura at determinasyon ni Linghua, kung gustong patayin ni Ling Shen si Lu Chen, kailangan niyang tapokan ang bangkay nito. "Umalis ka," sinulyapan ni Ling Shen si Linghua at sinabing may pijal na galit. "Ling Chen, nangako ka sa akin na hindi mo siya sasaktan." Sabi ni Lin Gua, iyon ay kapag ang Upper Realm Channel ay ligtas at maayos, ang Diyos ay ililigtas sa kanya at tutulungan siyang baguhin ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban. Mumuso si Ling Shen at galit na muling sinabi. Ngunit sinira niya ang daanan patungo sa itaas na kaharian na naging imposible para sa Diyos na makabalik. Dapat niyang tiisin ang galit ng Diyos. Hayaan mong dalhin ni Lin Gua ang galit ng Espiritong Diyos sa ngalan ni Lu Chen. Sabi ni Lin Gua, ako, Lu Chen? Tumayo ng matuwid, kailan ko hahayaan ang isang babae na dalhin ito para sa akin? Sa sandaling ito, biglang hinailan ni Lu Chen si Lingwa at hinarap ang Diyos ng Espiritu, Diyos ng lahi ng mga Espiritu, inilipat ko ang daanan sa itaas na kaharian, hindi ko inaasahan na kapag lumayo ako, ito ay katumbas ng pagsira dito, at hindi ko alam na magiging ganito. Kalimutan mo na, isang tao ang gumagawa ng isang. Rendang, titiisin ko ang galit mo at hinding hindi ililipat sa iba. Medyo maskelan ka pa, kayang bigyan ka ng pagkakataon ng Diyos na ito. Pinigil, niling siya ng kanyang galit, at muling nagtanong, sabihin mo sa akin kung paano mo gustong mamatay, ang Diyos na ito ay makakapagpasaya sa iyo. Matanda at patay na. Halos mabulunan si Ling Shen sa bigla ang mga salita ni Lu Chen. Mamatay sa katandaan. Hindi ba biro ito? Ang pagpasok sa immortal realm at paglinang ng mga immortal, ang nililinang mo ay ang mabuhay magpakailanman at mamamatay ka sa katandaan. Ikaw, Luchen, ay mga immortal na. Kung walang aksidente, maaari kang mabuhay magpakailanman. Diyos ko. Tinitigan ni Ling Shen si Luchen, at galit na sinabi, binabawi ng Diyos na ito ang sinabi ko noon, maaari kang pumili. Hoy, ikaw ang Diyos ng lahi ng espirito ang Diyos ng nasa itaas na kaharian, at ang Diyos Diyosa na sinasamba ng mga immortal. Bakit hindi mo binibilang ang iyong mga salita? Nagpakita ng pagtataka si Luchen, at nagpatuloy sa pagtakbo, ang mga salita ng Diyos ay mga alamat. Ang mga salita ay sumusunod sa batas at kinokontrol ng mga batas ng langit. Kung ang mga salita ng mga Diyos ay hindi binibilang, sila ay mawawasak ng mga batas ng langit. Mga tao at mawawasak ang mga Diyos, at wala nang matitirang basura. Maglakas loob kang tumakbo sa Diyos, ikaw talaga. Natigilan si Ling Shen, nakakunot ang kanyang mga kilay, at hindi man lang siya makapagsalita ng lubusan. Alam niyang ginagamit ni Lu Chen ang kanyang mga salita upang mabuhay, ngunit wala siyang mahanap na dahilan para pabulaanan, at talagang gusto niyang sampilan hanggang sa mamatay ang napakaliit na dila na ito. Kung mayroong maraming Diyos sa itaas na kaharian, hanggat hindi pa sila nanunumpa sa langit, wala silang pakialam kung ano ang langit o hindi. Ngunit nakarating siya sa mababang kaharian, sa isang lugar na hindi sa kanya, siguro napansin talaga siya ni Tian Dao. Kung talagang mayroong Heavenly Dao na nagmomonitor, ang Heavenly Dao ay wawasakin siya, at hindi siya dapat sirain ng Heavenly Dao, kung hindi, ito ay makakaapekto sa isa sa itaas na kaharian. Siya ay alam na ang pagpatay kay Lu Chen ay para lamang ilabas ang kanyang galit, at hindi sinasadya ni Lu Chen na sirain ang daanan patungo sa itaas na kaharian, kaya hindi niya ito kailangang patayin kung siya ay may pag-aalinlangan. Higit pa rito, si Lingua, na may mutated martial vein, ay may pagkajos, siya ay napaka-optimistiko tungkol dito, at siya ay masiglang nililinang ito. Dahil maaaring mamatay si Lingua para kay Lu Chen, hindi na rin niya kailangang patayin si Lu Chen. Si Lingua ay ang goddess of the spirit race at may magandang kinabukasan. Kapag siya ay lumaki sa itaas na kaharian, maaari pa siyang maging Diyos ng digmaan ng lahi ng espiritu. Malaking kawalan sa spirit clan kung si Lingua ay may mga demonyo sa loob dahil kay Lu Chen, isang mababang antas na immortal. Kung ang daanan sa itaas na kaharian ay nasira, ito ay nasira. Kung mapatay si Lu Chen, hindi na siya makaka-recover. Bakit papatayin ang Goddess of the Spirit Race dahil lang kay Lu Chen? Sa lahat ng bagay, hindi na siya interesadong salakayin si Lu Chen. Mayroong higit sa isang landas sa itaas na kaharian, tama ba? Nang makitang gumagana ang paglabas ng landas ng langit, si Lu Chen ay lihim na nakahinga ng maluwag, kaya hindi na siya tumakbo sa isang Diyos, at maging ang kanyang tono ay bumagal. Sa totoo lang, sa sandaling nalaman ni Ling Shen na ang daanan sa itaas na kaharian ay nasira, siya ay ganap na nagkasala. Kung walang aksidente, nabasag niya ang daanan sa itaas na kaharian, gaano man ito nakadikit pabalik, hindi ito makakatulong. Kabanata 2586. Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Lai Ang itaas na kaharian ay nakahiwalay sa mas mababang kaharian. Ang lihim na daanan na ito patungo sa itaas na kaharian ay orihinal na isang butas at ito ay nag-iisa. Tumingin si Ling Shen kay Lu Chen at galit na sinabi, "Kung wala ang channel na ito, hindi na makakabalik ang Jos na ito at mananatili sa isang lugar na hindi sa kanya magpakailanman." Hindi, walang paghihiwalay sa pagitan ng upper realm at lower realm at mayroon pa ring daan patungo sa upper realm." Sabi ni Lu Chen. Ang daan patungo sa langit ay para kayong mga immortal na lakaran, at ang Diyos na ito ay hindi makalakad. Sabi ng Espiritong Diyos, bakit hindi magawa ng Diyos ang daan patungo sa langit? Tanong ni Lu Chen, huwag ka nang magtanong. Kinaway-kaway ni Ling Shen ang kanyang kamay, hindi nagsasalita tungkol sa kanyang sariling mga gawain, at naiinis na sinabi, talagang kakaiba, kahit na ang itaas na channel ng kaharian ay ilipat mula sa orihinal na lugar na nagiging sanhi ng pagbagsak ng teleportation function, ang Diyos ay may gagawin pa rin. Ang galing mag-repair pero bakit hindi pwede? Okay, baka may aksidente. Bahagyang ngumiti si Luchen, nakaramdam ng kaunting guilty sa loob. Hindi ba siya makonsensya? Nabasag niya ang daanan sa itaas na kaharian, at nasira nito ang dose-dose ng mga seksyon. Ang lahat ng mga function ay ganap na nawasak. Gaano man kalakas ang espiritual na kapangyarihan, hindi ito maibabalik. Sa kabutihang palad, napakahusay ng paraan ng paghuhulman ni Feilong, at ginawa niya ang itaas na bahagi ng kaharian na halos tulad ng dati, kahit na niloloko niya ang mga Diyos. Kung hindi, kung nalaman ng Espiritong Diyos na ang itaas na channel ng kaharian ay nakadikit pabalik, ang mga kahihinatnen ay hindi may maiisip. Sa kasalukuyang lakas ni Lu Chen, hindi siya makakalaban sa mga Diyos, kahit na sa pinakamahinang mga Diyos. Ang daanan patungo sa itaas na kaharian ay gawa sa banal na bakal, maliban kung ito ay nabasag, walang mga aksidente. Sabi ng Espiritong Diyos, kung hindi aksidente, siguro it's a matter of heaven. Mabilis na binago ni Lu Chen ang paksa sa ibang lugar, at sinabing, ang espiritong Diyos ay hindi kabilang sa Fairyland, ngunit lumilitaw sa Fairyland, marahil ang langit ay magbibigay ng kaunting parusa. Diyos! Sa pagsasalita tungkol sa daan ng langit, nakaramdam ng pagkahilo si Ling Shen, at napaupo siya sa upuan sa pagkabigo, ang kanyang pag-iisip ay ginulo ni Lu Chen. Dahil ang daan ng langit ay umiiral, at ang daan ng langit ay pipigilan din ang mga Diyos at pagsasama samahin ang kaayusan ng langit at ng mundo nang hindi nakikita. Sa makatuwid, ang katarantiduhan ni Lu Chen ay hindi walang dahilan. Ling Shen, paano haharapin ang sipi na ito mula sa Itaas na Kaharian? Nang makitang tinanggap ng espiritual na Diyos ang kanyang kapalaran, muling binisita ni Lu Chen ang ideya ng daanan sa Itaas na Kaharian. Iyon ay 10-10 bilyong katays ng Upper Realm Iron. Kung ito ay nahulog sa mga kamay ng Espiritong Diyos, at ang Espiritong Diyos ay hindi ito kailangan, sayang ang paggawa nito ng maayos. Ang Phantom Blue God Iron ay isang bagay mula sa itaas na kaharian, pinakamahusay na huwag ipasa ito sa ibabang kaharian, upang hindi masira ang balanse ng mas mababang kaharian. Ang Espiritong Diyos ay tumingin sa itaas na channel ng kaharian na nakatayo sa himpapawid, at sinabing muli, itatatak ito ng Diyos na ito magpakailanman. Para sa mga Espiritong Diyos, ang Phantom Blue God na bakal ay nasa lahat ng dako sa itaas na kaharian, hindi ito isang kayamanan, at hindi ito bihira. Sa katunayan, ang angkan ng mga espirito ay hindi magaling sa forging at si Chao Tianlin ay walang mas mahusay na paghahagis ng mga immortal at hindi niya alam kung paano gamitin ang banal na bakal, kaya tinatakan na lang niya ang banal na bakal. Ngunit ang hindi niya alam ay sa tabi ni Lu Chen, mayroong isang napakahusay na foundry fairy na nag-iisip na bawiin ang magic blue magic iron. Sayang naman kung tatakuan mo. Tumingin si Lu Chen sa daanan patungo sa itaas na kaharian, at sinabi, bakit hindi ako bigyan ng mga espiritual na Diyos ng daanan patungo sa itaas na kaharian, hayaan akong maghanap ng paraan upang maibalik ang paggana ng daanan, at bigyan ako ng pagkakataon na gumawa ng mga karapat dapat na gawa. Kahit ang Diyos ay hindi kayang ayusin ang daanan, kayong mga mababang antas na immortal ay may kakayahang magayos. Mumuso si Ling Shen, at hindi naniwala sa kalokohan ni Lu Chen. Mayroon akong ilang mga kapatid na may espesyal na kakayahan, na napakahusay ng na mga immortal sa pagbuo, mga immortal na anting-anting, at mga immortal na mekanismo. Puminto si Lu Chen at pagkatapos ay nagsabi, "Magaling silang tatlo sa paggawa ng mga bagay. Hayaan silang mag-isip ng paraan ng magkasama, baka puwede nating ayusin ang daanan sa itaas na kaharian." gayon Gayunpaman, hindi na lang niya binanggit ang casting immortal dahil ayaw niyang maghinala ang spirit god na mayroon siyang ibang layunin. Kung alam ni Ling na mayroon siyang casting fairy, maglalakas loob pa ba siyang ibigay sa kanya ang magic blow na bakal? Ano man ang mortal na mundo o ang fairyland, maraming mga espesyal na punto ng paglipat na itatayo, at madalas mayroong mga porma sayon, anting-anting at mga organo sa kanila. Sa makatuwid, nararamdaman ni Luchen na ang epekto ng Upper Realm Channel ay maaaring hindi mapaghihiwalay mula sa partisipasyon ng tatlong espesyal na profesyon na ito. Ang pagbuo ng Transmission Channel ay ang pangunahing puwersa, at ang mga anting-anting at pagkakataon ay ang auxiliary ngunit tumingin si Ling Shen kay Luchen, at sinabing, may isa pang mahalagang suporta, ah? iyon ay casting immortal, ikaw, wala. I have some contacts in Ponglei Fairyland. I can find a first class foundry ferry to help me. Mapagkakatiwalaan pa rin. Nang ibuka ng Espiritong Diyos ang kanyang bibig at pumasok sa hukay, sa wakas ay umamin si Lu Chen, ngunit hindi niya lang sinabi na kanya ang first class foundry ferry. Kung hindi, kung may pagdududa si Ling Chen, ayoko ng magic blow na bakal. Kung ang itaas na kaharian ay nawasak sa daan ng langit, kahit na tipunin mo ang lahat ng mga manggagawa, hindi ito aayusin. Sumimangot si Ling Shen, kalahating naniniwala sa mga salita ni Lu Chen, hindi man lang masyadong naniniwala sa mga ito. Gayunpaman, sa pamamagitan ng apat na espesyal na propesyon ng pagbuo, anting-anting, mekanismo at paghahagis, maaaring magtipon si Lu Chen upang ayusin ang daanan patungo sa itaas na kaharian na nagpasiklab sa kanya ng isang sinag ng pag-asa. Gayunpaman, ang daanan sa itaas na kaharian ay hindi inaalis o inaalis, kaya tretuhin natin ang patay na kabayo na parang ito ay isang buhay na kabayo. Paano kung ayusin ito ni Lu Chen? Pagkatapos ay makakatakas siya mula sa dagat ng pagdurusa, tama ba? Sa apat na highly accomplished craftsmen dito, walang bagay na hindi maaaring ayusin. Upang makuha ang magic blue magic iron, tinapit ni Lu Chen ang kanyang dibdib at nangakong, upper realm passage, kung tuwirang sabihin, ito ay isang mas advanced na teleportation array, at hindi ito isang bagay na ilusyon. Ay maaaring ayusin ito. Okay, bibigyan ka ng aking Diyos. Nag-isip sandali si Ling Shen, at pagkatapos ay binigyan si Lu Chen ng deadline, bibigyan kita ng tatlong buwan. Kung tapusin mo ang daanan sa itaas na mundo, tiyak na gagantimpalaan kita ng bukas palad. Hindi, three months is too little time. It is estimated that we haven't researched where the channel is mainly broken. Tutol si Luchen, at para maantala ang oras, sinabi niya, bukod dito, kapag nakita ang problema sa pinsala, kailangan nating maghanap ng mga materyales para ayusin ito. Ang mga materyales na iyon ay dapat na espesyal at mahirap hanapin ng oras. Kaya, sumimangot si Ling Shen at isinama sa sarili niyang sitwasyon, binigyan niya si Lu Chen ng mas mapagbigay na oras, tatlong taon. Hindi na ito hihigit pa at ang Diyos na ito ay walang pasensya na maghintay ng masyadong matagal. Sa simula, nang maglakbay siya sa itaas na bahagi ng kaharian, hindi niya sinasadyang nasugatan ang kanyang pundasyon, mahina ang kanyang lakas, at hindi pa siya ganap na nakaka-recover. Kung hindi sa pagkakataong ito ay binuksan ng Immortal Heart Secret Realm, diretso siyang pumasok sa Secret Realm, natagpuan ang daanan at bumalik sa Upper Realm. At pagkatapos ng tatlong taon, ang kanyang pundasyon ay karaniwang nakabawi at ang kanyang lakas ay babalik. Pagdating ng panahon, aayusin talaga ang daanan patungo sa itaas na kaharian at makakabalik na rin siya sa itaas na kaharian. Kung gayon, ito ay isang deal. Sumang-ayon si Luce na may seryosong mukha, ngunit masaya siya sa kanyang puso at sa wakas ay nanalo ng mas maraming oras. Tatlong taon. Ang tatlong taon, mahaba man o maikli, ay maaaring magbago ng maraming bagay. Pagkalipas ng tatlong taon, maaaring siya ay naging isang mataas na antas na immortal at maaari siyang pumunta sa Tungtian Road pagkatapos. Kabanata 2587 Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Line Sa loob ng tatlong taon, kung hindi mo pa naayos ang daanan patungo sa itaas na kaharian, pumunta ka rito at humingi ng tawad. Bahagyang sumangot si Ling Shen, at pagkatapos ay binalaan si Lu Chen, huwag mong subukang magtago, ang Diyos na ito ay may kakayahang hanapin ka, hindi ka makakatakas. Maayos man o hindi, pupunta ako dito. Muling tinapit ni Lu Chen ang kanyang dibdib para mangako, ngunit lihim siyang natawa sa kanyang puso at tiyak na hindi na siya pupunta pagkatapos ng tatlong taon. Ang channel sa itaas na kaharian ay isang antas ng Diyos na transmission channel at nangangailangan ito ng isang dalubhasang manggagawa upang ayusin ito. Ang apat na matangkad, pandak, mataba, at payat ay mga immortal na manggagawa lamang, hindi sapat ang kanilang antas, hindi sapat ang kanilang kakayahan, at kailangan pa nilang ayusin ang isang piraso ng lana. Kapag nakuha mo na ang Phantom Blue Divine Iron, gamitin ito ng direkta para mag-forge ng mga artifact at patasin ang iyong lakas sa pakikipaglaban ang pangunahing prioridad. Pagkalipas ng tatlong taon, nais ni Ling Shen na makipag-areglo sa kanya, ngunit maaari lamang siyang makipag-ayos sa Lana. Noong mga oras na iyon, malamang nasa Tungtian Road siya, naglakas loob ba si Ling Shen na pumunta sa Tungtian Road para hanapin siya? Ang globo na ito ay ang susi sa pagbubukas ng itaas na kaharian. Ang mga manggagawa ay nangangailangan ng tulong ng Diyos na globo upang ayusin ang daanan sa itaas na kaharian, kung hindi, hindi sila maaaring ayusin. Pinulot ni Ling Shen ang butil ng bato, ibinuos ito ng puwersa, at ibinigay kay Lu Chen, ang butil ay may divine power ng Diyos. Kung kailangan mo ng divine power para ayusin ang Upper Realm Passage, maaari mong ilabas ang kapangyarihan sa butil at gamitin ito. Pagkatapos ng isang paghinto, may naisip ang Espiritong Diyos, at muling nagbabala, huwag mong pagnasaan ang banal na kapangyarihang iyon, ang kapangyarihang hindi kabilang sa mababang kaharian ay hindi matitiis ng katawan ng inkanto. Kung sisipsipin mo ang banal na kapangyarihan sa iyong body without authorization, siguradong say subog ka. Mapahamak lahat, Ling Shen, huwag kang mag-alala, kung hindi kukunin ni Lu Chen ang kapangyarihan na hindi sa kanya, hindi siya mamamatay. Si Chen ay nagbigay ng isa pang garantiya. Anyway, kung may mga babala ang Espiritong Diyos, pag-uusapan natin sila mamaya. Tungkol naman sa Divine. Power na iyon. Naabsorb sa katawan, say si subog ba talaga? Maaaring ang iba, ngunit maaaring hindi siya. Super tyrannical ang physical body niya, and with the blessing of the five dragons, kahit pumutok ito, hindi naman say si subog lahat diba? Bukod sa... Kung aayusin mo ang daanan patungo sa itaas na kaharian, ipadala ka agad ang daanan, huwag mo nang isipin ang paglusot sa itaas na kaharian sa pamamagitan ng daanan, hindi ito sa iyo. May isang fairy pressure sa lower realm at isang divine pressure sa upper realm na agad na durog sa iyong fairy body sa isang puddle of blood. Nagbabala muli ang espiritong Diyos. Kung ikukumpara sa panliligaw sa kamatayan, mas gusto ni Luce ng imortalidad. Ang tugon ni Lu Chen sa ganitong paraan ay nagpakita na susundin niya ang mga tagubili ng Espiritong Diyos na lubos na nasiyahan sa Espiritong Diyos. Dahil, kumpara sa mga taong hindi natatakot sa kamatayan, mas pinipili ng espiritwal na Diyos ang mga taong natatakot sa kamatayan. Tanging ang mga natatakot sa kamatayan ang handang kontrolin ng Diyos at hindi maglakas loob na labagin ang kalooban ng Diyos. Mabuti! sa isang malaking alon ng kamay ni Ling Shen, sa wakas ay ipinadala niya ang daanan sa itaas na kaharian pabalik sa mga kamay ni Lu Chen. Tuwang-tuwa si Lu Chen sa kanyang puso, ngunit hindi niya ipinakita ang kanyang kagalakan. Tahimik lang niyang kinaladkad ang daanan mula sa itaas na kaharian patungo sa Chaos Orb. Ito ang combat skill na gusto mong baguhin. Medyo natagalan ako para baguhin ang karamihan sa mga combat skills. May ekstrang fairy wood box si Ling Shen sa kanyang kamay at inihagis ito kay Lu Chen, tingnan mo muna kung mayroon kang anumang mga katanungan, magtanong ka lang dito. Nagmamadaling binuksan ni Lu Chen ang fairy box at sigurado nakakita siya ng maraming libro at pamilyar na pamilyar siya sa mga pangalan ng mga kasanayan sa pakikipaglaban sa pabalat ng bawat libro. Ilog ng bituin, sirang buwan, pagtusok sa araw, pagtataklab sa langit, sirang bituin pagkulog, pagsabog, pagbagsak ng langit, purgatorio, araw ng paghuhukom, streamer, meteor, bangungot, pendyan, nag-aapoy na langit, nagliliyab na kamay, at ang mga pangkalahatang espada at baril ng tatlong legion, isang kabuoang labinsyam na. Teknolohiya ng Labanan Bukod dito, sa harap ng pangalan ng bawat diskarte sa labanan, mayroong apat na salita, pinakamahusay na ranggo ng walang kamatayan. Hindi na makapaghintay si Luchen, kaya agad niyang binasa ang labinsyam na libro ng mga diskarte sa pakikipaglaban, at mabilis na tumingin. Maging isang mabuting dragon, ang mga mortal na kasanayang ito sa labanan ay sinanay ng mga espiritong Diyos, at ang paraan ng operasyon ay nabago. Maaari silang sumipsip ng walang kamatayang enerhiya, at agad na maging napakalakas. Ang mga kasanayan sa pakikipaglaban sa mortal na mundo ay napakababa. Kung mababago ito ng Diyos na ito ng basta-basta, ito ang magiging pinakamahusay sa immortal na rango. Nang makitang lalong nasa sabik si Lu Chen habang pinapanood niya, hindi mapigilan ni Ling Chen na maging proud. Para sa mga Diyos, ang Fairyland ay ang mas mababang kaharian, at ang mortal na kaharian ay ang mas mababang kaharian, at ang mga antas ay masyadong naiiba hindi niya maaaring baguhin ang mga kasanayan sa pakikipaglaban ng Lower Realm para maging mas advanced, ngunit ang combat skills ng Lower Realm ay hindi maaaring problemayan siya. Siyempre, ang kanyang Diyos ay hindi makapangyarihan, maaari lamang niyang baguhin ang mga kasanayang iyon sa pakikipaglaban sa mortal na mundo hanggang sa pinakamahusay sa immortal na ranggo, gaano man ito kasulong. Salamat sa Diyos Espiritu. Mukhang nasa sabik si Luchen at taos pusong nagpasalamat sa kanya. Ang buong panatikong hukbo ay nag-practice ng self-destructing tiyang ang void kung fu na nagresulta sa hindi koordinadong mga kasanayan sa pakikipaglaban. Ngayong mayroon na silang pinakamahusay na mga kasanayan sa pakikipaglaban ng walang kamatayang rango, ang kanilang lakas sa pakikipaglaban ay napabuti ng hindi bababa sa isang antas. Sa partikular, ang kanyang mas killing skill na si Shinghe ay binago din para maging pinakamahusay na combat skill ng Immortal na Rango na lampas sa kanyang inaasahan. Kahit sa Immortal Realm, ang mga kasanayan sa pagpatay ng grupo ay napakakaunting mga kasanayan sa pakikipaglaban, kahit na hindi gaanong makapangyarihan. Kapag natapos na niyang linangin si Shinghe, ang pinakamataas na grado ng Immortal na Rango, at pumunta sa larangan ng digmaan sa hinaharap, maraming tao ang mamamatay. Ang pangkat ng mga kasanayan sa pakikipaglaban na binago ni Ling Shen ay tiyak na napapanahon, at maaari itong ituring na isang magandang pagkakataon. Kung hindi siya excited, magiging multo siya. Ha! Biglang nagulat si Lu Chen, at hinanap sa fairy box, ngunit hindi niya mahanap ang gusto niya. Kung tama ang pagkakaalala ko, may dalawang kopya pa ng batch ng combat skills na hiniling kong ipadala ni Linghua. Panipi, dahil, ang dalawang aklat na iyon ng mga kasanayan sa pakikipaglaban ay nasa kamay ng Diyos na ito. Si Ling Shen ay may dalawa pang kakayahan sa pakikipaglaban sa kanyang mga kamay, kinuha ang isa sa mga ito, at ibinalik ito kay Lu Chen, ang mga natural na sakuna, pinagsamang pag-atake gamit ang karit at tinidor, ay hindi mga kasanayan sa pakikipaglaban sa mortal na mundo, at ang Diyos na ito ay walang kakayahan, upang baguhin ang mga ito. Hindi ito ang combat skills ng Mortal World, pero galing ito sa Fairyland. Hawak ang natural na disaster combat skills, napasimangot si Lu Chen at biglang naging hinala Dahil hindi ito isang combat skill sa Mortal World, bakit hindi maipakita ng Vest at Nio ding ang kanilang ju power sa Fairyland? Mga likas na sakuna, walang mga marka at walang mga grado, mayroong isang kakaibang larangan ng puwersa kapag ito ay inihagis. Ang Diyos ay hindi pa nakakita ng ganoong kakaibang pinagsamang pamamaraan ng pag-atake. Umiling si Ling Shen, at sinabing, anyway, ang joint attack technique na ito ay hindi mula sa Immortal Realm, at hindi rin ito mula sa Upper Realm. Alam ng Diyos kung saan ito nararapat. Walang ranggo at walang ranggo, dapat ay mabuti na lang, ngunit wala itong kapangyarihang gamitin sa Fairyland, sayang talaga. Sabi ni Lu Chen, sinong nagsabing walang kapangyarihan? Kung walang kapangyarihan, masasabi lamang na ang kaharian ng gumagamit ay hindi sapat at ang lakas ay hindi sapat. Ang isang kasanayan sa pakikipaglaban na walang rango at walang grado ay nakatadhana na maging isang universal na kasanayan sa pakikipaglaban na maaaring sumipsip ng anumang enerhiya at ang kapangyarihan nito ay nananatiling pareho. Kung pupunta ang gumagamit sa lugar ng kapanganakan ng kasanayang ito sa pakikipaglaban, kung gayon ang pinakamataas na lakas ng kasanayan sa pakikipaglaban ay ipapakita, at malamang na ito ay nakakatakot. Sabi ng Espiritong Diyos, nakita ko, biglang napagtanto ni Luce na hindi dahil sa mga natural na sakuna at kasanayan sa pakikipaglaban ang hindi nakakakuha ng walang kamatayang enerhiya, ngunit hindi sapat ang kaharian ng West at Neoding. Kung pumasok sina Best at ni ding sa gitnang antas ng mga Immortal, tinatayang magsisimulang maglaro ang malakas na kapangyarihan ng pinagsamang pag-atake ng mga natural na kalamidad. Para sa librong ito, dinampot ni Ling Shen ang huling aklat ng mga kasanayan sa pakikipaglaban at ibinalik ito kay Lu Chen, mukhang mortal na kasanayan sa pakikipaglaban si Zantian, ngunit ito ay may kaugnayan sa walang. Kamatayang antas ng mga kasanayan sa pakikipaglaban, dapat itong binago mula sa Immortal Rank Combat Skill, hindi mababago ng Diyos itong espesyal na. Espesyal na kasanayan sa pakikipaglaban. Hindi ito mababago ni Zantian, kaya wala akong kutsilyong gagamitin. Napabuntong hininga si Lu Chen. Mahilig ka bang gumamit ng kutsilyo? Biglang may naisip si Ling Shen at nagtanong. Kabanata 2588. Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Line. Mahilig akong gumamit ng kutsilyo, lagi akong gumagamit ng kutsilyo sa mortal na mundo. Si Lu Chen ay tumango ng totoo, at pagkatapos ay nagsabi, ngunit hindi magagamit ng immortal territory ang Zantian, at wala akong mahanap na makapangyarihang immortal na sword technique, natatakot akong masasayang ko ang aking talento sa paggamit ng mga espada. Kung talagang gusto mong gumamit ng kutsilyo, maaari akong magpakilala sa iyo, o maaari siyang magturo sa iyo ng isang malakas na kasanayan sa pakikipaglaban sa kutsilyo. Nag-isip sandali si Ling Shen, at pagkatapos ay nagsabi, ang taong iyon ay isang dalubhasa sa kutsilyo, ang kanyang kakayahan sa espada ay medyo katulad ng kay mas mahusay pa kaysa kay Bawat kutsilyo ay may espirito ng pagsira sa bangka. Kaya lang magaling ang sword skills niya, pero hindi ganoon kagaling ang talent niya. Mahal, gusto mo ba siyang makilala? Si, lumiwanag ang mga mata ni Luce nang marinig niya na may sword combat skill na katulad ni Zantian. Ningjo sa Pongli Fairyland, mayroong isang mataas na frost at snow peak sa hilagang kapatagan, pumunta doon at hanapin ang isang lalaki na nagnangalang Xi Waneng. Sinulyapan ni Ling Shen si Luchen, at sinabing muli, nang umalis ako sa lihim na kaharian ng puso ng diwata, mas kinabahan ako kaysa kay Shuang Shopping. Nakita ko siyang hinahabol at pinatay, kaya't iniligtas ko siya. Kailan dumating ang Espiritong Diyos sa Fairyland? Natigilan si Lu Chen saglit pagkatapos ay hindi maiwasang magtanong, hindi ba matagal na iyon? Ito ay talagang isang mahabang panahon tungkol sa sampu sampung libong taon. Tumango si Ling Shen at sinabing, hindi mo kailangang mag-alala kung narito pa ba siya o wala. Hanggat hindi nawasak ang Immortal Realm, maaari siyang manatili sa suwang Zopik magpakailanman. Nakita na ba niya ang buong mundo? Tanong ulit ni Lu Chen. Hindi yan totoo. Umiling si Ling Shen at sinabing mayroon siyang pagkaalipin at ayaw niyang magpatuloy sa pag-akyat sa rurok ng martial arts. Nakita ko, biglang natauhan si Lu Chen. Okay, may iba ka pa bang tanong? Tanong ng Espiritong Diyos. Wala na ang mga kasanayan sa pakikipaglaban, ngunit mayroon pa akong napakahalagang tanong, sana ay matulungan ako ng Espiritong Diyos na malutas ito. Mabilis na sabi ni Lu Chen. Ang taong nasa harap ko ay isang Diyos, kung hindi ka magtatanong, tanga ka. Higit pa rito, mayroon siyang tanong na nag-aalala sa kanyang sarili, at matagal na niyang gustong mahanap ang sagot. Walang problema ang pag-solve ng puzzle, kaya huwag mong pag-usapan kung malulutas mo ito. Ang Diyos na ito ay hindi nilulutas ang mga bagay maliban sa mga kasanayan sa pakikipaglaban. Sabi ng Espiritong Diyos, Ling Shen, narinig mo na ba ang tungkol sa mga inapo ni kaulon. Tanong ni Lu Chen, hindi ko lang narinig pero nakita ko pa, ang mga inapo ng Nine Dragons ay ang pagkakaroon ng pagtawag sa hangin at ulan sa itaas na kaharian. Nang marinig ito, bahagyang nanlaki ang mga mata ni Ling Shen, nagpapakita ng pagkagulat, at sinabing, sa mababang kaharian, sa tuwing may lalabas na inapo ng siyam na dragons, karamihan sa kanila ay maaabala, at ang mga immortal ay maiiwasan ito. Napakagaling pala ng mga tagapagmana ng Nine Dragons sa Upper Realm. Nagulat at natuwa si Lu Chen. Ang galing. Talaga. Iilang tao ang makakapantay sa mga inapo ng Nine Dragons. Sa kasamaang palad, ang bilang ng mga inapo ng Nine Dragons ay maliit kaya hindi tayo makakagawa ng anumang malalaking alon. Tinitigan ni Ling Shen si Lu Chen at muling nagtanong, "May kaugnayan ba ang tanong mo sa mga inapo ng Nine Dragons?" "Tama," tumango si Lu Chen at pagkatapos ay nagsabi, "Ang Diyos ng Espiritu ay may kaalaman, kaya gusto kong humingi ng payo sa Diyos ng Espiritu." Ang ika na ugat ng dragon ng inapo ng siyam na dragon ay kailangang magising sa lupain ng inkanto, kaya ano ang mga kondisyon para sa pagising? Ikaw, ang mga inapo ng nine dragons. Itinaas ni Ling Shen ang kanyang mga mata, tinitigan si Lu Chen, at nagtatakang nagtanong. Hindi siya tanga kung ang mga salita ni Lu Chen ay umabot sa puntong ito kung hindi niya mahulaan ang pagkakakilanlan ni Lu Chen kung gayon siya ay magiging isang Diyos para sa wala. Oo, sa kasalukuyan ay mayroon lamang akong limang dragon veins, at mayroon pa rin isa na hindi pa nagigising. Tumango si Lu Chen bilang pagkilala, at sinabi ang diwa ng kasalukuyang suliranin. Ang Espiritong Diyos ay tila walang anumang espesyal na layunin sa Immortal Realm, at wala siyang malisyosong intensyon sa kanya sa kasalukuyan, at binigyan siya ng pinakamalaking tulong sa mga kasanayan sa pakikipaglaban na kailangan niya. Sa makatuwid, mayroon siyang magandang impresyon kay Ling Shen at hindi masakit na ihayag ang kanyang pagkakakilanlan kay Ling Shen. Ang Diyos ng lahi ng Espiritu ay isang Diyos pagkatapos ng lahat. Kung may problema, syempre I pray to God, this is a once in a lifetime opportunity, bakit ka nag-aalala na malik ang identity mo? Mga tagapagmana ng Nine Dragons, may siyam na dragon vein sa kabuuan. Sa mundong mortal, gisingin ang lima. Sa immortal domain, gisingin ang isa. Ang paggising ng Dragon Vein sa Xianyu ay hindi mahirap, ngunit kailangan nito ng pagkakataon na nagkataong kilala ng Diyos. Sabi ng Espiritong Diyos, paking usap, gabayan mo ako. Tuwang-tuwa si Lu Chen. Iyon ay dahil hindi mo pa nakikilala ang isang taong nagpapahalusinate sa iyo. Sabi ng Espiritong Diyos, yung taong nagpahalusinate sa akin. Medyo natulala si Luchen at hindi niya masyadong naintindihan ano ang maaaring maghalusenate sa kanya. Ang kanyang sariling kalooban ay napakalakas at tiyak na hindi siya nasa ilalim ng pagtatanim ng espada. Kahit na ang makapangyarihang hallucination talisman ni Ocean ay hindi makapagpaparamdam sa kanya ng psychedelic, sino pa ba ang makapagpapasychedelic sa kanya? Naresolba na ang iyong kalituhan. Nakasalalay sa iyong pagkakataon kung kaya mong gisingin ang ikaanim na ugat ng dragon. Muling sinabi ni Ling Shen, napakalaki ng Fairyland, mayroong lahat ng uri ng immortal, makikilala mo ang taong iyon sa madaling panahon. Salamat sa Diyos Espiritu. Nagpasalamat si Lu Chen. You can go? Next time you come over, I want to see the Upper Realm Channel is available again. Sa sandaling iwagayway ni Ling Shen ang kanyang kamay, isang nakakatakot na puwersa ang lumabas, pumulupot kay Lu Chen at lumipad palabas ng kweba sa isang iglap. "Ling Shen, napakabigat ng walang kamatayang pressure sa labas, hindi makayanan ni Lu Chen. Gusto ko siyang palabasan sa Chaotian Forest." Sabi ni Linghua sa lupa. "Linghua, dapat mong tandaan na ang Diyos na ito ay tutulong lamang sa kanya para sa iyong kapakanan." Tinitigan ni Ling Shen si Linghua at sinabing, ikaw ay isang Diyosa, at aakyat ka sa mundo sa hinaharap. Ang Diyos na ito ay nag-invest din ng maraming enerhiya sa iyo. Sana ay hindi mo bibigwin ang mga inaasahan ng aking Diyos. Hinding hindi bibigwin ni Linghua ang mataas na inaasahan ni Ling Shen. Mabilis na sabi ni Linghua, bumalik, ka na, gusto pang ipakita sa iyo ng Diyos na ito ang mga sikreto ng pagpasok sa totoong fairyland. Muling itinaas ni Ling Shen ang kanyang kamay, at isa pang pagsabog ng banal na kapangyarihan ang lumabas, binalot si Ling at nagmamadaling lumabas ng kuweba. Sa labas ng kuweba, matapos itaboy si Lu Chen ng Espiritong Diyos, tumayo siya sa kinaroroonan niya dahil napapaligiran siya ng apat na makapangyarihang angkan ng Espiritu. Si Lu Chen, na hindi miyembro ng Spirit Race, ay lumabas na mag-isa. Ang apat na spirit race masters na nagbabantay sa pasukan ng kuweba ay hindi alam ang sitwasyon, kaya natural na hindi nila siya basta-basta papayagan. Hanggang sa pinaalis din si lingwa ng espiritong Diyos at sinabihan na palabasen si Lu Chen sa Chaotian Forest na pinabayaan ng apat na kapangyarihan ng angkan ng espirito si Lu Chen na umalis. Sa katunayan, kung makakalabas si Lu Chen sa Spiritual God Cave, malalaman ng apat na Spirit Clan Masters na may problema si Lu Chen, kung hindi, imposibleng makalabas ng buhay. Kaya lang, napakahalaga ng sikreto ni Ling Shen, at ang apat na Spirit Clan Masters ay hindi nang ahas na palayain siya ng basta-basta, ngunit hintayin na lumabas si Ling Hua para ibigay siya. Kailan ka babalik sa Legion? Tanong ni Lu Chen habang naglalakad. Wala na ang Espiritong Diyos at maaari na akong bumalik. Medyo walang magawa si Lingwa, at muling sinabi, Ling Shen ay lubos na pinahahalagahan ako at umaasa na ako ay aakyat sa mundo sa lalong madaling panahon. Siya ay namuhunan na ng sobra sa akin at hindi ako pinapayagang umalis sa Chaotian Forest basta-basta. Pupunta ako at hihintayin ang Espiritong Diyos na bumalik sa itaas na kaharian. Kumunat ang noon ni Lu Chen. Sa takot na marinig ng Espiritong Diyos ang kanyang mga salita, hindi siya nang ahas na magsalita ng direkta, kaya nagpadala siya ng boses, transmission kay Lu Chen, sasabihin ko sa iyo ang totoo, ang Upper Realm Channel. Ito ay nasira ko matagal na ang nakalipas, at ito ay idinikit pabalik ng Fat Dragon gamit ang casting techniques, kahit paano ito ayusin, ang teleportation function ng channel sa itaas na kaharian ay hindi maibabalik. Kabanata 2589. Supreme Cultivation Secret Author, Moving Line. Oh my God, sabi mo kaya mong ayusin ang Upper Realm Channel, kaya pala niloloko mo ang Spirit God. Nagulat si lingwa at bumalik sa pamamagitan ng sound transmission na tulad nito, kung hindi ka magdadala ng magagamit na daanan mula sa itaas na kaharian sa loob ng tatlong taon, walang sino man ang makatiis sa galit ng Espiritong Diyos. Pagkalipas ng tatlong taon, nakapunta na ako sa Tungtian Road. Gaano man kagalit ang Espiritong Diyos, hindi niya ito punaang sunugin hanggang Tungtian Road, 'di ba? Sabi ni Lu Chen sa pamamagitan ng voice transmission. Ang aga mo pala naisip. Sa katunayan, hindi nang ahas si Ling Shen na pumunta sa Tungtian Road, may isang master ng Fairyland doon na kanyang kaaway. Pero ang problema, pagkatapos ng tatlong taon, hindi ka na makakapunta sa Tungtian Road bago ka maging high-level immortal. Sa oras na iyon, kahit saan ka magtago, mahahanap ka ng espiritong Diyos. Nag-aalala si Lin Sa tatlong taon, kung hindi ako naging isang mataas na antas na immortal, dapat akong durugin hanggang mamatay ng Diyos ng Espirito. Huminto si Lu Chen, at pagkatapos ay nagsabi, ikaw ito, ang Diyos ng Espirito ay hindi na makakabalik, gusto mo bang manatili kasama ang Diyos ng Espiritu sa natitirang bahagi ng iyong buhay? Hindi, pagkatapos kong maging high-level immortal, kailangan kong umalis sa Chaotian Forest at pumunta sa Tungtian Road. Sinabi ni Lingua sa pamamagitan ng voice transmission. Ayos lang, magkita tayo sa Tungtian Road. Lumiwanag ang mga mata ni Lu Chen, hanggat makakabalik si... Lingua, bakit hindi maghintay ng kaunti pa? Lu Chen? Natatakot ako na hindi ako makakabalik sa Zealot Legion sa aking paglalakbay sa Immortal Domain. Bahagyang umiling si Lingua, at sinabi sa pamamagitan ng voice transmission, sa Tungtian Road, may mga napakalakas na espiritong immortal. Hindi nila ako papayagan na umalis sa kampo ng Spirit Race. Kailangan kong lumaban para sa Spirit Race. Ang mga superpower ng lahi ng espirito ang magkokontrol sa iyo, inutusan ba sila ng Diyos ng Espiritu? Tanong ni Lu Chen. Ang espiritwal na kamalayan ng mga espiritong Diyos ay hindi nang ahas na pumasok sa Tungtian Road at hindi nila sila mautusan. Kumunot ang noon ni sa mga kilay ni Chishu, at pagkatapos ay muling ipinadala ang tunog, dahil itinalaga na ako ng espiritong Diyos bilang ang goddess of the spirit race, alam na ito ng superpower sa Tungtian Road, at inaasahan na akong pumunta doon. Diyosa, ito ang ritmo ng paghahanda sa pagpasok sa mundo. Matagal na ang paglalakbay sa Fairyland at hindi na ako makapaghintay na bumalik ka. Nang marinig ito, sumimangot si Luchen, medyo pangit ang mukha. Bakit mo ako pinipilit na bumalik? Tanong pabalik ni Lingua. Kung ano ang nawala sa mortal na mundo, ang Fairyland ang makakabawi, walang pagsisisi. Tumugon si Luchen sa paraang malinaw ang kahulugan at naiintindihan ito ni Lingua kaya hindi na kailangang magsalita ng prangka. Anong kulang? Bumabawi para saan? Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagtanong si Lingua ng ganoong retorikang tanong at nagtanong ng dalawang beses na sunod-sunod na naging dahilan ng pagkatulala ni Lu Chen. Kapalaran Alam ni Lu Chen na sinadya ito ni Lingua, ngunit hindi niya magawang magalit, kaya kinailangan niyang kumagat ng bala at sumagot. Walang kapalaran sa mortal na mundo at walang bahagi sa fairyland. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ganito ang naging tugon ni Lingua na naging dahilan ng pagkalito muli ni Lu Chen. Kailan magkakaroon ng kapalaran at kailan magkakaroon ng bahagi? Tanong ni Lu Chen. Hulaan mo, bahagyang namula ang mukha ni Lingua at ayaw na niyang pag-usapan pa ang bagay na ito kay Lu Chen, kaya bigla niyang binilisan ang kanyang Imperial Light Steps, itinapon si Lu Chen ng malaking halaga sa isang iglap. Hula pa rin. Walang kapalaran sa mortal na mundo, at walang bahagi sa fairyland, ngunit walang binanggit sa itaas na mundo. Tadhana, maaari lamang ito sa itaas na kaharian. Si Luchen ay walang magawa, kaya wala siyang pagpipilian kundi ang bilasan kung hindi ay itatapon siya ng 10,000 globe. Matapos lisanin ang Grand Canyon, hindi nagpatuloy si Lu Chen sa paglalakad, sa halip ay natagpuan niya ang matandang bulag at nagsama-sama ang matanda at bata. Makalipas ang ilang oras, nagpaalam si Lu Chen sa matandang bulag at umalis kasama si Lin Boa. Sa mortal na mundo, ang matandang bulag ay mabait kay Lu Chen. Hindi lamang niya itinuro ang tatlong galaw ni Zhang Tianhao, ngunit nailigtas din niya si Lu Chen. Sa makatuwid, gustong gantihan ni Lu Chen ang matandang bulag at nagplanong hilingin sa matandang bulag na dalhin ang immortal lingin para sumama sa kanyang hukbo at sabay tayong uusad at otres sa hinaharap. Sa hindi inaasahang pagkakataon, wala nang ambisyon ang matandang bulag, gusto na lang niyang manatiling tahimik kasama si Immortal Lingyin sa Chaoshanlan. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang ambisyon, at hindi pinilit ni Luo Chen ang matandang bulag, ngunit hinihiling lamang na ang matandang bulag at ang dakilang immortal na si Lingyin ay manatili ng magkasama magpakailanman. Pagkatapos umalis sa Chaoshanland, hindi na bumalik si Linghua, ngunit pinaalis si Lu Chen sa fairyland ng mga bundok at dagat, at tumungo sa fairyland ng Lei. Gusto mo pa bang ipadala? O, bakit hindi ka bumalik? Sinabi ni Lu Chen na gusto niyang bumalik si Linghua, ngunit sa katunayan ay hinawakan niya ang kamay ni Linghua at nagpatuloy sa pagtakbo. Hinihila mo ako para lumipad, pwede ba akong bumalik? Galit na sabi ni Linghua. Sige. Tumawa si Lu Chen, binitawan si Lingua sa sandaling bumitaw siya, dahil nasa ilalim ka ng pangangalaga ng Espiritong Diyos, hindi kita mahihirapan, pwede ka nang bumalik. Hindi lang ako inaalagaan ni Ling Shen, na kinabang din ako sa kanyang patnubay sa kabuuan ng aking paglilinang, kung hindi ay hindi mapapabuti ang aking paglilinang ng mabilis. Sinabi ni Ling Hua habang lumilipad kasama si Lu Chen, sa totoo lang, hindi na itinuloy ni Ling Shen ang daanan patungo sa itaas na kaharian. Bakit mo gustong kumpunihin ang channel sa itaas na kaharian? Alam mong hindi ito maaayos, ngunit gusto mo pa ring mandaya the gods, this is not your own. Naghahanap ka ba ng gulo? Alam kong naghahanap ako ng gulo. Ngunit kailangan mong malaman na ang daanan sa itaas na kaharian ay ginawa ni Shentai, at si Shentai ay isang sobrang kayamanan. Hanggat makuha mo ang middle level na immortal na beast pill, ang fat dragon ay makakagawa ng isang banal na sandata. Sa tingin mo ba kaya kung bitawan itong sampu-sampung bilyong cat ng divine iron? Sabi ni Lu Chen, sure enough, isa kang tulala na hindi makagalaw kapag nakakita ka ng kayamanan. Kahit gaano pa kaganda ang isang artifact, hindi mahalaga ang buhay mo. Kumunot ang luon ni Lingwa, at galit na sinabi, sa darating na mga araw, ikaw ang bilis ng iyong paglilinang ay dapat na mapabilis, huwag mag-alala tungkol sa mga bagay na hindi kailangan, at bubulin ang lahat ng iyong oras sa paglilinang, kung hindi, hindi ka maaaring maging isang mataas na antas na walang kamatayan sa loob ng tatlong taon, at hindi ka makakapunta sa mundo. Tapos na ang Tungtian Road. Panipi, may tiwala akong pumunta sa Tungtian Road, at pagkatapos ay ang galit ng Espiritong Diyos ay maaari lamang sumunog sa aking sarili. Ngumiti si Luchen, tumingin muli kay Lingwa ng bigla, at sinabing kakaiba, hindi kita hihilahin, ngunit lumipad ka pa rin kasama ko, gusto mo bang sundan ako at huwag nang bumalik sa Chao Shenlan? Hindi ako sasama sayo, minjo ito, dapat kang pumunta sa master ng kutsilyo, gusto kitang samahan doon. Kahit na late akong bumalik, hindi ako masisisi ng spirit god kung alam niyang pupunta ako sa Shuangzo Mountain kasama ka. Nagpatuloy si Lingua sa paglipad, at sinabi ito. Tama, paglabas sa Ferryland ng mga bundok at dagat ay ang teritoryo ng Mingjo sa Ferryland ng Pong Lake, kaya nagkataon na dumaan ako para hanapin ang Exi na iyon. Lumipad ng diretsyo sa Hilaga, pagkatapos ng ilang oras, nakarating ako sa isang malayong lugar sa Hilaga, at nakita ko ang walang katapusang malaking kapatagan. Sa Great Plains, walang punong engkanto, tanging ang berdeng engkanto damo lamang ang hindi makikita hanggang sa ibaba. Dito, Malakas ang diwa ng diwata, ngunit kakaunti ang mga tao, at maging ang mga ibon ng inkanto ay napakabihirang. Lumilipad sa kailaliman ng kapatagan, lumitaw ang isang matayog na bundok ng nyebek na biglang nakatayo sa itaas ng kapatagan. Sa buong Great Plains, mayroon lamang ganoong mataas na bundok, at ito ay isang snow mountain pa rin. Imposibleng malaman kung ano ang pangalan ng bundok na ito. Frost Snow Mountain Lumilipad malapit sa Frost Snow Mountain, agad kong naramdaman ang malamig na hangin sa aking mukha at ang lamig ay tumusok sa aking mga buto. Sa isang paggalaw ng kalooban ni Luchen, ang ugat ng dragon niya ay nagising, at agad na dumaan sa nagnangalit na apoy ng dragon upang itaboy ang lamig at panatilihing mainit-init. Si Lingua ay orihinal na isang ice spirit body. Na may napakababang temperatura sa kanyang katawan, hindi siya natatakot sa anumang sipon. Ang Suwangso Mountain ay napakalaki, at silang dalawa ay lumipad ng isang oras bago lumipad sa buong bundok, ngunit wala silang nakitang sino man. Pumunta ka sa tuktok ng bundok at hanapin mo. Tumingin si Lu Chen sa tuktok ng bundok kung saan bumabagsak ang niebe na parang ulan at inakay si na lumipad ng diretsyo. Kabanata 2500 at siyam na po. Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lie. Lai. Sa tuktok ng Frost Snow Mountain, mayroong snow sa kalangitan, snow sa lupa, at isang mundo ng yelo at nyebe. Tulad ng malamig na hangin na umiihip mula sa impyerno, umaalingaw-ngaw ito sa tuktok ng bundok na ginagawang imposibleng lumago ang lahat. Napakalamig ng multo na ito na hindi man lang tumutubo ng damo. May tao kaya, sa pagtingin sa tuktok ng bundok na nababalutan ng nyebe, biglang natarante si Lu Chen. Walang malamig dito, ngunit walang gaanong immortal na enerhiya. Kung ito ay paglilinang, kahit ako, ang ay spirit body, ay hindi nais na manatili. Nagsalita din si Lingua, nagkomento sa tuktok ng Shuangzo Mountain. Hinanap ko na ang buong Shuangzo Mountain, ngunit wala akong nakita ni isang tao. Hindi kaya nagkamali ang espiritual na Diyos. Galit na sabi ni Lu Chen. Sa hindi inaasahang pagkakataon, sa sandaling matapos ang mga salita, isang boses sa likod ni Leng Weiwei ang tumugon, Diyos, paano ka magkakamali? WHO. Nagulat mabilis na lumingon si Lu Chen at itinaas pa ang kanyang mga kamao. Sa ilang mga punto, may dagdag na tao sa likod niya na nakatitig kay Lu Chen. Nasa katanghali ang gulang na ang lalaki, nakasuot ng balabal na balat ng hayop, mas payat ng kaunti kaysa sa matabang dragon, mas matangkad ng kaunti sa maikling bundok, at may maliit na sombrerong balat sa kanyang malaking ulo, ngunit may hawak itong mahabang hawakan sa kanyang kamay. Ano ang itsura ng Fairy Knight sa pangkalahatan? Nakakatawa ang nito. Paano mo malalaman na may Diyos? Tinitigan din ni Lu Chen ang nakakatawang nasa katanghali ang gulang na lalaki, nagsusuri sa lugar. Nakakatakot ang aura ng kabilang partido, napakataas ng kanyang kaharian, hindi naman siya ordinaryong tao. Daluo Jin Xian. nasa peak level pa rin, kalahating hakbang na lang para maging high level immortal. Kasi, nakatanggap ako ng mensahe mula sa Espiritong Diyos. Ang nakakatawang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay patuloy na tumitig kay Lu Chen, at sinabing, kung hindi, kung hindi ako lalabas para sunduin ka, hindi mo ako makikita. Isa kang walang kakayahan na senior. Tuwang-tuwa si Lu Chen. Hindi. Ang nakakatawang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay umiling, ngunit idinagdag, ako si Senior XI e. Waneng. Salamat senior mabilis na nagbago ang isip ni Lu Chen. Stop talking nonsense. If you want to learn my sword skills, you have to accept the sword test. Ang espada ay isa sa mga pinakamabangis na sandata at isa rin ito sa pinakamahirap na armas na linangin. Kung walang sapat na talento sa paggamit ng espada, mahirap maging master of the sword. Ang aking saber technique ay ang pinakamahusay sa Immortal Realm. Hanggat ang iyong talento sa paggamit ng saber ay sapat na mataas at ang iyong lakas ay sapat na malakas, kapag natapos mo ang pagsasanay, wala kang makikitang kalaban sa buong Immortal Realm. Iyon ay ipinagmamalaki ni Exy Waning ang kanyang kakayahan sa espada, iyon ay isang Saturday-Saturday na umaabot ng libu-libong milya. Immortal Domain Invincible, si Luchen ay nabighani din dito, at ang kanyang mga mata ay lumiwanag. Invincible sa parehong antas, Salamat sa hindi mo nagawang itama. Same level. Nang marinig ito, agad na nanlabo ang maliwanag na mga mata ni Lu Chen. Invincible at the same level, kaya na niya. Ngayon, at hindi na niya kailangan pang ilabas ang battle body niya. Ang parehong antas ay hindi pumapasok sa kanyang mga mata, at ang kanyang mga kaaway ay hindi kailanman naging sa parehong antas. Ang pagiging hindi magagapi sa parehong antas ay isang panghabang buhay na hangarin para sa karamihan ng mga mandirigma. Ngunit para sa kanya, ang pagiging hindi magagapi sa parehong antas ay katumbas ng mahinang lakas ng labanan na talagang hindi maipapayo. Hindi niya gustong maging invincible sa parehong level, kailangan niya maging invincible sa higher level. Siyempre, kung ang iyong lakas ay partikular na malakas, pagkatapos ng pagsasanay sa aking pamamaraan ng saber, hindi ito magiging mahirap na lumaban sa mas mataas na antas. Dahan daw ang itinaas ni Exi ang fairy sword, itinuro si Lu Chen at sinabing, ipakita mo ang iyong espada at atakihin ako gamit ang iyong pinakamalakas na espada. Susubukan ko ang iyong espada at tingnan kung kwalipikado ka sa pagsasanay ng aking mga kasanayan sa espada. So offended. Please thank senior for your advice. Pagkatapos magsalita ni Luchen, kinuha niya ang isang walang kamatayang espada, nagsagawa ng mababang antas na kasanayan sa pakikipaglaban sa espada ng walang kamatayang rango, at naglaslas patungo kay Xi Waneng. Ang tatlong karaniwang kasanayan sa pakikipaglaban ng Legion, mga espada, mga baril at mga espada, ay binago ng mga espiritong Diyos upang maging pinakamahusay na mga kasanayan sa labanan ng walang kamatayang rango. Sa makatuwid, si Luchen ay nagtataglay ng napaka-high-end na mala espada na kasanayan sa pakikipaglaban ng walang kamatayang rango. Ang problema, kagagaling lang niya sa Chaotian Forest, kaya wala siyang oras para sanayin ang parang espada na Immortal Level Best Combat Skill. Kahit may oras siya, baka hindi na siya mag-practice, iniisip na hindi na kailangan. Dahil, iyon din ang pinakamahusay na kasanayan sa pakikipaglaban ng walang kamatayang rango at mayroon ding mga pagkakaiba sa kapangyarihan. Ang Nishikwan ay ang nangungunang klase ng immortal na klase. Kahit na ito ay isang walang laman na diskarte sa labanan, ang kapangyarihan ng diskarteng iyon sa boxing ay isang antas na mas mataas kaysa sa ilang karaniwang mga diskarte sa labanan sa pinto. Higit pa rito, ang bilis ng pagsuntok ni Meshequan ay napakabilis na halos walang armas na kakayahan sa pakikipaglaban na makakapantay nito. Sa makatuwid, kung walang kakayahan sa pakikipaglaban na mas makapangyarihan kaysa sa Meshequan, ayaw ni Luchen na magaksaya ng oras sa pagsasanay nito. Ngunit matagal nang natutunan ni Luchen ang isang mababang antas ng pamamaraan ng espada ng immortal na antas. Casual lang itong pinapraktes para masaya at hindi niya ito gagamitin sa pakikipaglaban. Ngunit hindi niya inaasahan na gustong subukan ni Xi Waning ang kanyang saber technique kaya wala siyang pagpipilian kundi gamitin ang mababang grade na saber technique na iyon ng immortal na rango. Boom! Naglaslas siya at nasa ere pa rin ngunit hinarang ng walang kamatayang espada ni Xi Waning. Bukod dito, ang malakas na kutsilyo ni Lu Chen ay agad na nabasag ng kapangyarihan ng kutsilyo ni Xi Waning. Kaya lang, napakalakas ng kakayahan ni Xi Waning na kontrolin ang espada. Sa sandaling nabasag ang sword power ni Lu Chen, bigla niyang binawi ang fairy sword, at ang natitira niyang sword power ay sabay ding binawi ang fairy body, at hindi man lang ito nagdulot ng backlash laban sa kanya. Ang kapangyarihan ng kutsilyo ay maaaring bawiin at malaya na mailabas, at ang kakayahang kontrolin ang kutsilyo ay napakahusay, na direktang nagbukas ng mga mata ni Luchen, at naging dahilan upang mahulog siya sa paghanga. Ang mga kasanayan sa pakikipaglaban sa kutsilyo ay palaging kilala sa kanilang. Bangis, ang lakas ng kutsilyong naputol ay parang tubig na tumarsik, mahirap ibalik. Kung sa pilitin mo itong bawiin, magiging madaling mabaklash ng iyong sariling lakas ng talam nakatumbas ng pananakit sa iyong sarili. At ginawa ito ni Exi Waneng. At nang hindi nasaktan si Lu Chen, ang kutsilyo ay ganap na nakasara. Napakalakas ng kakayahan ni Senior Exi na kontrolin ang kutsilyo kaya hinahangaan siya ng junior na ito. Napabuntong hininga si Lu Chen. Walang karagdagang abala. Anong uri ng magulong kutsilyo ang ginamit mo? Ito ay isang mababang antas ng kasanayan sa pakikipaglaban sa espada ng walang kamatayang rango, ito ay ganap na basura sa mga basura. Ayokong makita ang iyong immortal na sword skills, gusto kong makita ang iyong sword skills sa mortal world. Malungkot na sabi ni Exi Waneng. Ang mortal na espada ay hindi makakaabsorb ng walang kamatayang enerhiya, at ang kapangyarihan nito ay hindi mabubuksan. Ito ay mas masahol pa kaysa sa basura sa basura. Walang magawang sabi ni Lu Chen. Tumigil ka na sa pagsasalita ng walang kaparirecon, gusto kong makita ang iyong makalangit na kakayahan sa pakikipaglaban, kaya bilasan mo at gamitin mo ang iyong espada. Sabi ni Xi Waning, Zantian, ang ikasyam na kutsilyo. Sa pagharap sa naiinip na si Xi Waning, hindi na nagsalita pa si Lu Chen, at pinakawalan ang pinakamalakas na kutsilyo ni Zantian, at agad na naglaslas. Gayunpaman, itinaas ni Exy Waning ang fairy sword sa kanyang kamay, iniwas ito ng casual, at tinamaan ang mahabang espada ni Lu Chen, na winasak ang kapangyarihan ng ikasyam na espada ni Zantian. Katulad nito, binawi ni Exy Waning ang fairy knife sa oras upang maiwasang masugitan si Lu Chen ng natitirang puwersa ng matalim na kutsilyo. Sabi ko na nga ba, hindi ma ng Heaven Slashing skill ang Immortal Essence sa Immortal Domain, masyadong mahina ang kapangyarihan nito. Binawi ni Luchen ang kutsilyo at bumalik, sinabi iyon. Nang walang pasok pa, hindi ko tinitingnan ang kapangyarihan ng mga kasanayan sa pakikipaglaban, gusto kong tingnan ang lakas ng iyong talam. You are perfunctory me, you haven't done your best yet, gusto mo pa bang matutunan ang sword skills ko? Sabi ni Xi Waneng. Gusto ko matuto. Mabilis na tumango si Lu Chen. Casual na tinanggal ni Xi Waning ang kanyang saber power at hindi nagpakita ng sarili niyang saber skills, kaya imposibleng malaman kung gaano kalakas ang saber skills ni Xi 1 Ngunit ang malakas na kakayahan sa pagkontrol ng kutsilyo ni Xi Waning lamang ay sapat na upang patunayan na ang mga kasanayan sa kutsilyo ni Xi 1 ay makapangyarihan at sulit na magkaroon. Kabanata 2571. Supreme Cultivation Secret Offer: Moving Lai. Ikaw ay isang inapo ng Nine Dragons at ang iyong fighting body ang iyong pinakamalakas na lakas. Bakit hindi mo gamitin ang iyong fighting body? Alam ni Xi Waning ang lahat at itinuro ang mahahalagang punto ni Lu Chen, bagaman ikaw, isang inapo ng siyam na Dragons, ay may mababang cultivation at kailangang manatiling mahinahon. Upang mailigtas ang gulo. Ngunit hindi mo kailangang kumilos sa harap ng sa akin, hindi ko ihahayag ang iyong pagkakakilanlan. Makatitiyak ka, panipi, hindi nakakagulat na nakatanggap siya ng mensahe mula sa Diyos ng Espiritu, at malamang na sinabi ng Diyos ng Espiritu ang lahat. Kung bakit ang Espiritung Diyos ay nagpapakumbaba, nagpapahalaga ng labis, at kahit na nakikipagkaibigan sa isang mas mababang kaharian na walang kamatayan, ito ay hindi alam. Dahil pinasasalamatan ko ang senior sa pagtatanong, walang choice si junior kundi mag all out. Walang pagpipilian si Luchen kundi ipatawag ang katawan ng labanan na napapalibutan ng limang dragon upang ang kapangyarihan ay tumaas. Salamat senior, bigyan mo. Ako ng isa pang kutsilyo. Inilabas muli ni Luchen ang saber, sa buong lakas niya, umungal ang talam, nabasag ang presyon ng walang kamatayan, at hinampas si Exi Waneng. Ito ay medyo kawili-wili, li si daw ay mas malakas kaysa dati. Tumango si Xi Waneng at hinarang ang kutsilyo ni Zhan kiyang-kiyang gamit ang kanyang kutsilyo sa kanyang kamay. Binawi niya pa rin ang kanyang kutsilyo sa oras upang maiwasang masaktan si Lu Chen. "Senior Xi, bakit mo ipinipilit na putulin ang langit?" Binawi ni Lu Chen ang kutsilyo at nagtanong. "Dahil ang iyong sky slash ang combat skill ay katulad ng sa akin, at ito ay isang paraan ng pagsira sa bangka. Tumingin si Xi Waning kay Lu at sinabing muli, bukod dito, sinubukan ko rin ito ngayon, ang sky slash combat skill ay kapareho ng aking sword skills ay hindi mapaghihiwalay, at malamang na nabago ang mga ito mula sa my sword skills, which is the reduction of my sword skills. Version. Ano ang pangalan ng saber technique ni Senior Xi? tanong ni Lu Chen Slaying Immortal sabi ni Xi Waneng Tinuruan ako nang marinig ito biglang bumukas ang mga mata ni Lu Chen at nang hindi man lang nag-iisip tungkol dito hindi niya sinasadyang humiling na matuto Kailangan mo pa bang isipin ito Sa pangalan pa lang ng combat skill masasabi na kung gaano ito kadominant at kahanga-hanga Pagpatay sa Immortal Patayin ang lahat ng immortal kung ang mga kasanayan sa pakikipaglaban ay hindi makapangyarihan, gaano sila kalakas ng loob na magkaroon ng pangalan ng gayong mga mapagmataas na kasanayan sa pakikipaglaban? Recommend ka ng Spirit God at Descendant ka ni Kaulon at mataas ang talent mo sa paggamit ng kutsilyo. Tuturuan talaga kita, sabi ni Exi Waneng. Mula sa tono ni Senior Xi, mukhang maganda ang impresyon niya sa mga inapo ng Nine Dragons, hindi kaya kilala ni Senior Xi ang iba pang mga inapo ng Nine Dragons. Tanong ni Lu Chen. Isang daang libong taon na ang nakalilipas, nakilala ko ang isang inapo ni Kaolon at hindi maganda ang kaharian ng lalaking iyon noong panahong iyon. Nakipaglaban ako sa kanya sa loob ng tatlong araw at tatlong gabi at bahagya akong natalo sa kanya. Nang maglaon, minahal ko siya at naging kaibigan. Nang umalis siya, itinuro ko sa kanya ang mga kasanayan sa pakikipaglaban sa pagpindot sa ilalim ng kahon, ngunit sa kasamaang palad ay hindi niya ito natutunan. Sabi ni Exi Waneng, bakit? Tanong ulit ni Lu Chen. Dahil, hindi sapat ang kanyang lakas at hindi niya makontrol ang aking kakayahan sa pakikipaglaban sa ilalim ng kahon. Sabi ni Exi Waneng, pwede mo naman akong ituro? Mukhang sabik si Lu Chen. Ang kasanayan sa pakikipaglaban sa ilalim ng kahon ay hindi nangangahulugan ng kasanayan sa pakikipaglaban ng pagpatay sa mga immortal gaya ng sinabi ni XI Waneng, ngunit isang mas malakas na kasanayan sa pakikipaglaban. Paanong hindi gusto ni Lu Chen ang mas malakas na kasanayan sa pakikipaglaban? Gusto ko talaga. Sa pag-iisip na itapon ang lahat ng kanyang reserba, diretsyo niyang hiniling ito. Kahit na napakalakas niya, wala siyang kapangyarihang kontrolin ito, kaya huwag mo na itong isipin. Umiling si Exi Waneng, at sinabing muli, at saka, kung gusto mong matutunan ang aking mga kasanayan sa pakikipaglaban sa ilalim ng kahon, kailangan mo ng tadhana. Gusto niya ako, kaya gusto kong ipasa ito sa kanya, ngunit hindi mo, hindi ako gusto. I hit it off, I hit it off, I hit it off with anyone. Mabilis na sabi ni Lu Chen. Paanong ikaw at ako ay nagkasundo? Wala kang maihahambing sa kanya. Siya at ako ay magkaibigan at magkapareho. Inirekomenda ka ng Espiritong Diyos na katumbas ng pagpasok sa apprentice at ang iyong status ay isang antas na mas mababa kaysa sa akin. At saka, ikaw at ako ay napakalayo sa kaharian. Ang cultivation base at combat power ay hindi pantay. Paano natin ito matatamaan? Ang paliwanag ni Exi sa ganitong paraan ay katumbas ng pagtanggi na turuan si Lu Chen ng mga kasanayan sa pakikipaglaban sa ilalim ng kahon. Ang katayuan at paglilinang ay pansamantala lamang. Sa malawot madali, maaabutan kita, at madudurog ka ng aking lakas sa pakikipaglaban. Ngumiti si Lu Chen, at may kumpiyansa na sinabi, pagdating ng araw, tatapusin natin ito, tama ba? Kung may ganyang araw, I can consider the issue of matching friends. Nang marinig ito, namula ang mukha ni Exi Waneng at pinilit niyang gumiti, bibigyan kita ng pagkakataon. Sa loob ng isang daang taon, makakalaban mo ako tay, matuturuan kita ng mga kasanayan sa pakikipaglaban sa pagpindot sa ilalim ng kahon. Siyempre, kung kaya mo. Hindi ko masisiguro, hindi man lang ito matutunan ng naunang inapo ni Julong. Isang daang taon. Ngumiti si Lu Chen, ngunit hindi nagpatuloy sa pagsasalita upang hindi lumala ang mga bagay. Ang isang daang taon ay hindi masyadong marami para sa ibang mga mandirigma. Pero para sa kanya, masyadong mahaba iyon. Kung siya ay nagtanim ng isang daang taon bago umabot sa antas ng XI Waneng, pagkatapos ay maaari siyang bumalik upang maghugas at matulog at huwag maging isang inapo ng sham na dragons. Dahil, ilang taon na lang siya kailangan niyang pumunta sa Tongtian Road, kung hindi ay hindi siya makakataka sa palad ng Espiritong Diyos. Bukod dito, ang Star Ranking Contest sa Tongtian Road ay makalipas ang ilang taon at dapat siyang lumahop. Masyadong mayabang ang mga taga Duanlong Sian Men, ayos lang kung gusto mo siyang guluhin, at kung hindi mo hahayaang tingnan ito ni Dan Zhang, natural na hindi niya lulunok ang hiningang ito. Gusto niyang talunin ang basag na tubig sa isang patay na ulo sa Star Ranking Contest. Bakit sa tingin mo ito ay masyadong maliit? Tumingin si Xi Waneng kay Lu Chen, at sinabing, wala kang magagawa kung hindi mo ito gusto ng sobra. Wala akong pasensya na maghintay ng masyadong matagal. Kung bibigyan kita ng isang daang taon, magiging isang daang taon. Hindi bale, kung gaano karaming taon ang ibibigay mo, o kaya kung umaban sa pagkakataong ito para sorpresahin ka. Mumiti si Lu Chen. Kung gayon maghihintay ako at tingnan. Sabi ni Exi Warning, Excuse me, Senior Exi, ang huling ina po ba ng Nine Dragons na nagnangalang Feng Chang Kong? Tanong ulit ni Lu Chen. Hoy, tinawag mo talaga ang pangalan niya, kilala mo ba siya? ah, imposible, isang daang libong taon ang layo mo sa kanya. Isang daang libong taon, ikaw at siya ay ganap na dalawang henerasyon, kahit ilang henerasyon ang pagitan, paano kayo magkakilala? Ngayon, si Exi Waneng ay nagulat at tumingin kay Lu Chen ng hindi makapaniwala. Dahil, ang descendant ng Nine Dragons na kilala niya ay si Feng Changkong. Kilala niya si Feng Changkong. Si Lin Hua, na hindi umiimik sa lahat ng oras na ito, ay biglang nagsalita at labis na nagulat si Lu Chen nang magsalita siya. Dahil umalis si Feng Changkong sa Yuanwu continent isandaang libong taon na ang nakalilipas, paano makikilala ni Lu Chen si Feng Changkong? Walang ideya si Lu Chen kung bakit gustong magsinungaling ni Lingwa kay Xi Waneng. Imposible. Huwag mo akong pretuhin na parang tatlong taong gulang na bata. Paulit-ulit na umiling si Xi Waneng at buong hindi makapaniwalang sinabi, masyadong bata si Lu Chen, ngunit si Feng Changkong ay hindi bababa sa isang daang libong taong gulang, paano magkakaroon ng pagkakataong makilala siya. Si Feng Changkong ang biyana ni Lu Chen. Nang sabihin ito ni Lingua, nagulat si Exi Waneng, at nagulat din si Lu Chen. Lingua, ikaw. Natarante si Lu Chen, at sasabihin na sana kay Lingua na. Huwag magsalita ng walang kaparemikon, ngunit pinutol siya ni Lingua, ang anak ni Feng Chang Kong, Feng Yao, ay parang Lu Chen. Ang pananalita ni Lingua ay isang antas ng kaunti, at hindi na niya kailangang kumpletuhin ang compilation. Mula sa narinig ni Exi Waneng, natural niyang maiisip kung ano ang ibig sabihin nito, si Nafeng Yao at Lu Chen ay mag-asawa. Ngunit mula sa narinig ni Lu Chen, alam niyang pinasasalamatan siya ni Lin Guo sa kanyang kawalan ng kakayahan. Kung bakit gustong pasalamatan ni Lin Guo ang kanyang kawalan ng kakayahan, hindi alam ni Lu Chen. Kabanata 2500 at Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Life. Pagkatapos, alam ni Luchen kung bakit gustong pasalamatan ni Lingua ang kanyang kawalan ng kakayahan. Dahil, nakita ni Lingua na si XI Waneng ay perfunctory kay Luchen at malamang na hindi niya sinasadyang magturo. Sa makatuwid, tiningnan ni Lingua ang malalim na relasyon ni na XI Waneng at Feng Changkong at ginawang si Feng Changkong ang bienan ni Luchen para lang mapatingin si XI Waneng kay Luchen ng may paghanga. Hanggat naniniwala si Exi Waneng na may relasyon si Lu Chen kay Feng Changkong, malaki ang posibilidad na ituro niya kay Lu Chen ang pinakamalakas na kasanayan sa pakikipaglaban. Maging si Lu Chen ay hindi nang ahas na maghukay ng ganoong sobrang hukay, ngunit si Lingwa, na hindi magaling sa paghukay ng mga hukay, ay naghukay nito. Nagulat si Lu Chen at hindi alam ang sasabihin. Si Emperor Feng Yao, na nagsakripisyo ng isang daang libong taon para protektahan ang Yuanwo Continent, ay minsang hinangaan at sinamba ni Lu Chen. Hindi gagamitin ni Lu Chen si Emperor Feng Yao bilang isang halimbawa, ito ay isang paglapastangan sa mga idolo. Ngunit hindi gaanong pinansin ni Lingua at direktang inilagay si Emperor Feng Yao dito. Lumalabas na ikaw, tulad ni Feng Changkong, ay nanggaling din sa Yuanwo Continent. Tinitigan ni Xi Waning si Lu Chen, at pagkatapos ay sinabi, sa pagkakaalam ko, si Feng Changkong ay may anak na babae, si Feng Yao, na nakulong sa Yuanwo Continent. Lumabas ka, ngunit iyon ay isang daang libong taon na ang nakalipas. Ito malaki ang agwat ng oras, kahit na buhay pa si Feng Yao. Ngayon, isa na akong matandang halimaw sa mortal na mundo, paano ako mabubuo ng isang pare sa iyo? Si Feng Yao ay na-freeze sa loob ng isang daang libong taon sa estado ng kamatayan at ang lahat ay tumigil sa paglaki. Patuloy ni Lingua, pagkatapos niyang mabuhay na maguli, siya ay nasa parehong estado pa rin gaya ng isang daang libong taon na ang nakalilipas. Ano man ang kanyang edad o pisikal na katawan, mas bata siya sa atin. Kung kayo ni Feng Yao ay mag-asawa, bakit hindi si Feng Yao ang tumuloy sa inyo nang dumating kayo sa Shuangzhou Mountain? Matapos marinig ang paglaya ni Linghua, ibinaling ni Exi Waneng ang kanyang atensyon sa mga mahahalagang punto. Pumasok siya sa Ferryland isang hakbang sa unahan ko at hindi niya ako kasama. Walang ginawa si Lu Chen at sinabi niya ang totoo, sinabi niya na kung gusto ko siyang hanapin, kailangan kong pumunta sa Tongtian Road. Hindi pa ako makakapunta sa Tongtian Road. Siyempre hindi ka makakapunta sa estado mo ngayon. Si Feng Changkong ay nasa isang lugar sa Immortal Territory. May iniwan siya para sa kanyang anak. Ito ay dapat na isang napakahalagang kayamanan ng henyo. Sa sandaling makapasok ang kanyang anak na babae sa Immortal Realm, makakakuha siya kaagad ng magandang pagkakataon at posibleng makapasok sa Tungtian Road sa lalong madaling panahon. Tumango si Exi Waneng, medyo naniniwala sa kwento ni Lingwa, kaya't itinaas niya ang kanyang ulo at bumantong hininga, Napakasarap magkaroon ng isang makapangyarihang ama, ang lahat ng mga kalsada ay sementado at maaari ka lamang maglakad. Ang panimulang punto ay maraming beses na mas mataas kaysa sa iba. Pagkatapos ng lahat, si Feng Changkong ay inapo ng Nine Dragons at si Lu Chen ay inapo rin ng Nine Dragons. Pareho silang mga inapo ng parehong uri at pareho silang makapangyarihan. Makatuwiran para sa isang makapangyarihang tao na ipakasal ang kanyang anak na babae sa ibang makapangyarihang tao. Feng Chang Kong, natutunan mo na ba ang Immortal Slaying Combat Skill ni Senior Xi? Tanong ni Lu Chen, natutunan. Tumanggaw si Xi Waneng, at sinabing, hindi lang masyadong mataas ang kanyang talento sa mga kutsilyo, kung hindi, hindi niya makokontrol ang aking kakayahan sa pakikipaglaban sa ilalim ng kahon. Nakita ko, sabi ni Lu Chen. Nasubok na ang iyong saber, at maipapasako sa iyo ang aking immortal slayang nakakayahan sa pakikipaglaban, ngunit hindi ito ang lugar para turuan sila. May sinabi si Xi Waneng kay Lu Chen, pagkatapos ay tumingin kay Linghua, disciple of Ling Shen, maaari kang bumalik. Excuse me, tumugon si Linghua, pagkatapos ay tumingin ng malalim kay Lu Chen, at pagkatapos ay lumipad pababa ng Shuangzo Mountain na may isang flash. Siya ba ang asawa mo? Nang makitang paalis na si Linghua, biglang nagtanong si Xi Waneng. Hindi, sumimangot si Lu Chen at tumugon ng ganito. Mahal na mahal ka niya, sabi ni Xi Waneng. Hindi ko makita, sinadya ni Lu Chen. Hilahin mo, kahit ako nakikita mo, hindi mo nakikita. 50% lang ang pinaniniwalaan ko sa mga salita niya dahil itinalaga niya si Pengyao para sa iyo. Wala rito sina Feng Changkong at Feng Yao, kaya hindi ko makumpirma kung manog ang kaba ni Feng Changkong. Gayunpaman, isang bagay ang sigurado, kilala mo ni Feng Yao ang isa't isa at may malapit na relasyon. Bahagyang bamantong hininga si Xi Waneng at pagkatapos ay sinabi, Bueno, dahil pareho kayo ni Feng Changkong na mga inapo ng Sham na Dragons, hindi ako magiging perfunctory para sa iyo. Dapat bilangin ang aking pangako. Hanggat kaya mo akong talunin sa loob ng isang daan, taon, gagawin ko. Ang mga kasanayan sa pakikipaglaban sa ilalim ng kahon ay ipinapasa sa iyo. Salamat, senior. Tumango si Luchen, ngunit binawi ito ng isa pang pangungusap, kung gayon, ito ay isang deal. Sumama ka sa akin. Tumalikod si Exi Waneng, pumakbang gamit ang dalawang paa, at humakbang pababa ng bundok ng napakabilis. Nagmamadaling sumunod si Lu Chen at ginamit ang Imperial Light Step para bahagya pang tumabi, ngunit nasa likod pa rin siya ng sampung talampakan. Ang bilis naman, dapat nagpractice siya ng advanced footwork. Nagulat si Xi Waning nang makitang si Lu Chen ay nakakasabay, at hindi pa siya itinapon ng isang daan o higit pang mga kalye. Sa paanan ng bundok, bumagaw si Xi Waning at inakay si Lu Chen sa likod ng Frost Snow Mountain kung saan biglang lumitaw ang isang masukal na kagubatan. Ang masukal na kagubatan ay medyo malaki na may radius na 10,000 li at ito ay puno ng makapal na nakaimpake na matataas na puno ng inkanto at ang mga makakapal na dahon ay humaharang sa aerial view. Ang immortal na enerhiya sa tuktok ng Shuangzhou Mountain ay manipis, ngunit ang immortal na enerhiya sa ilalim ng bundok ay kabaligtaran lamang, mayroong napakaraming immortal na enerhiya. Lalo na sa masukal na kagubatan na ito, ang walang kamatayang enerhiya ay napakalakas at dalisay, at ang lokasyon ay malayo at desyerto, kaya tiyak na ito ay isang magandang lugar para sa paglilinang. Sa kailaliman ng masukal na kagubatan, mayroon talagang ilang pavilion, at ito ang ermita ni Exi Waneng. Asawa, sinong dinala mo dito? Isang magandang babae ang lumabas sa isang pavilion na may dalang sanggol sa kanyang mga bisig. Mrs. Hui? Isa siyang espiritong Diyos. Walang prinsipyong tumugon si Exi Waneng at hindi nagtago ng anuman tungkol sa espiritu mula sa kanyang asawa. Ipinapakita rin ito na parehong alam ni Exi Waneng at ng kanyang asawa ang sikreto ni Ling Shen. Sampu-sampung libong taon na ang lumipas, naaalala pa ba ng espiritong Diyos ang ating mag-asawa? Nagtatakang sabi ng magandang babae. Nagmamadali akong lumabas kanina dahil nakatanggap ako ng mensahe mula sa Espiritong Diyos na dalhin ang taong inirerekomenda ng Espiritong Diyos. Itinuro ni Exi Waneng si Luchen at sinabing, Luchen, nakilala ko si Madam Exi. Kinuyam ni Luchen ang kanyang mga kamao at yumuko sa magandang babae. Sa simula, ang aming mag-asawa ay kinugkob at pinatay ng kalaban. Salamat sa Espiritong Diyos na dumaan dito, iniligtas niya kami at tinulungan kaming maalis ang kalaban. Kung hindi, ang aming mag-asawa ay wala sa aming kinalalagyan ngayon. Sabi ni Mrs. XC, nangyari yun sampu-sampung libong taon na ang nakalilipas. Bakit nasa Shuangzhou Mountain pa ang Senior XC at ang kanyang asawa sa halip na pumunta sa Zhaoshou? Sinunod ni Lu Chen ang mga salita ni Mrs. XC at nagpatuloy sa pagtatanong. Sapagkat ang cultivation base ni Mises, Xie ay kapareho ng kay Xie Waneng, pareho ang tuktok ng dalawang Jinxian, ang kanyang aura ay lubhang nakakatakot at may mga mahinang senyales ng isang tagumpay. Nasaan ang Frost Snow Mountain? Ito ang junction ng low-level area at middle-level area. Mayroong higit na immortal na enerhiya kaysa sa mababang antas na lugar at ang immortal na presyon ay medyo malaki din. Ang mga low level na immortal ay hindi pupunta dito para magsanay dahil hindi nila kayang tiisin ang pressure ng mga immortal dito. Ang mga intermediate immortal ay hindi magsasanay dito dahil ang antas dito ay hindi sapat at ang immortal na enerhiya ay hindi kasing lalim ng intermediate area, pabayaan ang banal na lupain ng Zashao para sa mga intermediate na immortal. Kabanata 2500 at Tatlo Supreme Cultivation Secret Author, Mufeng Lai Ngunit sampu-sampung libong taon na ang nakalilipas, si Exi Waning at ang kanyang asawa ay nasa Shuangzhou Mountain na, na nangangahulugang sa oras na iyon, si Exi Waning at ang kanyang asawa ay nakapasok na sa mga middle level na immortal, kahit yuan Xian. At ang dalawa ay naninirahan sa pag-iisa sa Frost Snow Mountain sa loob ng sampu-sampung libong taon at maging ang Great Luojin Fairyland ay nakatago. Sa lugar na ito kung saan walang pagtaas at pagbaba, para sa mga middle level na immortal, walang gaanong immortal na enerhiya, at napakabihirang linangin ang Daluo Jin Fairyland. Ang pinakabihirang bagay ay ang Exi Waning at ang kanyang asawa ay maaaring pumunta sa Zoshau para magsanay matagal na ang nakalipas, ngunit hindi sila umalis sa Shuangzhou Mountain hanggang sa Daluo Jin Xian. Sa makatuwid, kakaiba ang pakiramdam ni Luchen, iniisip kung dahil ba ito sa Espiritong Diyos. Ngunit sinabi ng Espiritong Diyos na si Exi Waneng ay nakagapos ng isang bagay, gaano man karaming sampung libong taon ang lumipas, mananatili siya sa Frost Snow Mountain. Marami akong kaaway sa labas. Ayokong mabuhay sa takot ang asawa ko, kaya nagpa siya akong manirahan sa pag-iisa sa Shuangzhou Mountain magpakailanman. Sabi ni Exi Waneng. Nakita ko, nang marinig ito, biglang napagtanto ni Lucia na ang pagkaalipin ni Exi Waneng ay si Madam Exi. Bagamat mataas ang kaharian ni Mrs. Exi, wala sa kanya ang mamamatay tao at pagalit na espirito ng isang mandirigma. Mukha siyang mabait na babae at malamang ayaw niyang makipag-away. Bukod dito, hindi maaaring maging mas malinaw ang kahulugan ni Exi Waneng upang mamuhay ng matatag si Mrs. Exi handa siyang sumuko at magpatuloy sa pagsasanay ng martial arts. Kahit na ang cultivation base ay umabot sa tuktok ng jin Sian, si Exi Waning at ang kanyang asawa ay hindi lalabas ng bundok. Kung hindi, kung si Exi Waning at ang kanyang asawa ay pumunta sa Zazhao, sila ay napakalakas din at sila ay ginamit muli ng Zazhao Mansion. Ito ay mula kay Senior Exi at Mrs. Exi. Tumingin si Lu Chen sa sanggol sa mga bisig ni Mrs. Exy at nagtanong. Anak ko, one month old pa lang. Pagmamalaki ni Exy Waning. Sa paraan ng martial arts, mas mataas ang antas ng paglilinang, mas mahirap magkaroon ng mga anak. Lalo na sa Immortal Realm, lalo na kung ang parehong partido ay mga taong high cultivation, mas mahirap ito. Ito ay tumatagal ng 10-10,000 sampu taon o kahit na daan-daang libong taon upang magkaroon ng isang anak na lalaki at kalahating anak na babae. Bagamat kasal na si Lu Chen, hindi ito nagtagal. Kahit na may dalawang asawa, hindi ganoon kadali ang magkaanak. Ang mga taong naglilinang ng mga immortal ay pawang mga immortal na nilalang. Pagkatapos ng isang milyon o higit pang mga taon, ito ay mangyayari lamang sa isang kisap mata. Hindi hadlang ang oras, ilang sandali pa ay gusto na nilang magkaroon ng supling. Iyon lang. Ang dahilan kung bakit ipinagmamalaki ni XI Waneng ay natumagal ng 10-10,000 taon para mabuntis ni Mrs. XI ang isang ina po. Sa puntong ito, si XI Waneng ay may isa pang gusot at hindi na siya kukuha ng mas mataas na antas ng martial arts. Congrats! Nagmamadaling binati siya ni Luchen at gustong magbigay ng ilang mga regalo sa pagpupulong sa anak ni XI Waneng, ngunit nalaman niyang wala siyang makukuhang mga kayamanan ng engkanto maliban sa elixir. Ano ang silbi ng pagbibigay sa iyo ng elixir kapag ang iyong anak ay kabilugan ng buwan? Hindi ba babasa, magiging taos puso ang magpadala ng ilang mahahalagang kayamanan? Wala talagang ibang paraan, kaya walang pagpipilian si Lu Chen kundi buksan ang daanan sa itaas na kaharian, kumuha ng isang piraso ng magic blue magic iron at ipinadala ito. Ito ay, hindi ito ang metal ng immortal realm. May banal na kapangyarihan sa metal na ito. Ito ang metal ng Upper Realm. Di ba God Iron ito? Napakaganda ng paningin ni Xi Waneng sa sandaling kinuha niya ang Magic Blue Magic Iron, nagbago ang kanyang ekspresyon. Dahil ang piraso ng metal na iyon ay tumitimbang ng buong isandaang libong jean, bukod pa sa bihira, hindi ko pa ito nakita kahit kailan. Ang mga bagay na ito ay umiiral lamang sa mga alamat. Ito talaga ang banal na bakal ng itaas na kaharian. Tumawa si Lu Chen, at sinabing, ibibigay ko ang Diyos na ito kay Young Master Xie bilang regalo sa pagpupulong, at gagamitin ko ito para gumawa ng mga palamuti o kayamanan ng proteksyon ng katawan para kay Young Master Xie sa hinaharap. Ito ay isang hindi mabibaylang kayamanan. Nagtatakang sabi ni Xie Waning. Maliit na regalo, huwag kang mag-alala tungkol dito. Mahinhin na sabi ni Lu Chen. Ang red Along ito ay talagang hindi masyadong maliit. Ang Divine Iron mula sa Upper Realm ay hindi available sa Immortal Domain, kaya natural itong isang hindi mabibaylang kayamanan. Ngunit ang bagay na ito ay pinabalik ng Espiritong Diyos, kaya kung makakakuha ka ng kaunti bilang isang regalo, maaari itong ituring bilang paghiram ng mga bulaklak upang sambahin ang Buddha. Ito rin ay isang magandang deal upang ipagpalit ang isang daang libong katays ng banal na bakal para sa mga kasanayan sa labanan ng pagpatay ng mga immortal. Higit pa rito, pinagtibay ni Exi Waneng ang pangako na kung matalo siya ni Lu Chen sa loob ng isang daang taon, tuturuan niya siya ng pinakamalakas na kasanayan sa pakikipaglaban. Ang aking anak ay pinagpala sa pagdating ng banal na bakal, maraming salamat. Inalis ni Exi Waneng ang Shentai at sinabi ito kay Lu Chen. Mula sa sandaling ito, hindi lang siya tumingin kay Lu Chen ng iba, ngunit tumingin din sa kanya ng may mataas na pagpapahalaga. Dahil, naisip niya na. Ang dahilan kung bakit nagkaroon ng banal na bakal si Lu Chen ay dapat na regalo mula sa Espiritong Diyos. Siya lamang ang nag-iisa sa lahi ng tao na nakakita ng Espiritong Diyos at nabubuhay pa. Alam niya kung gaano kakilakilabot ang Espiritong Diyos at hindi niya pinansin ang pagkakaroon ng mga immortal at hindi niya ito sineseryoso. Lampas sa kanyang imahinasyon na ang gayong nakakatakot na Espiritong Diyos ay talagang magbibigay ng bakal sa Diyos sa sangkatauhan na si Lu Chen. May isip kung gaano kahalaga ang espiritual na Diyos kay Lu Chen. Sa makatuwid, nagsimula siyang mag-isip tungkol sa isang bagay, dapat ba niyang baguhin ang kanyang pangako at turuan si Lu Chen ng bottom of the box na mga kasanayan sa pakikipaglaban ng mas maaga. Ang mga bagay na ito ay imahinasyon lamang niya, si Lu Chen ay hindi ganoon kahalaga kay Ling Shen. Hindi sinabi sa kanya ni Ling Shen ang lahat, lalo na ang usapin ng pagdaan sa itaas na kaharian, ito ay inilihim. Sa makatuwid, natural na hindi niya alam na ang daanan patungo sa itaas na kaharian ay gawa sa 10-10 bilyong katays ng Phantom Blue Divine Iron, at na si Luchen ay nanghihiram ng mga bulaklak para sambahin ang Buddha. Okay, ngayon ay ituturo ko sa iyo ang mga kasanayan sa labanan ng pagpatay ng mga immortal, kaya hayaan mo ang iyong bantay. Pagkatapos magsalita ni Xi Waneng, iniunat niya ang kanyang kamay para tingnan ang palso ni Luchen. Alam ni Luce na gustong gamitin ni Exi Waning ang kanyang espiritual na kaalaman para makapasok sa palasyo para magmana, kaya hinayaan niyang hawakan ni Exi Waning ang kanyang palso at bitawan ang kanyang mga panlaban sa pag-iisip. Sa hindi inaasahan, ang pamana ng Immortal Slaying Combat Skills ay napakatagal, at tumagal ng isang buong oras para maipasa ni Exi Waning ang buong set ng Immortal Slaying Combat Skills kay Luchen, na malalim na nakatatak sa dagat ng Luchen, Kamalayan. Oo naman, ang Immortal Slash ang Combat Skill at Heaven Slash ang Combat Skill ay may pagkakatulad sa parehong layunin at pareho silang isang suntok na magpapalubog sa bangka. Casual na binaliktad ni Luchen ang hanay ng Immortal Slay ang Combat Skills at matagal siyang tinitigan nito. Noon lang halos binasa niya ito at pagkatapos ay nagulat siya, mukhang ang Sky Slash ang Combat Skill ay talagang galing sa Immortal Slay ang Combat Skill, evolved out of it. Sinubukan ko ang iyong kutsilyok at alam kong ito nga, ngunit hindi ko alam kung paano nakuha ng mga tao sa mortal na mundo ang mga kasanayan sa pakikipaglaban sa pagpatay ng mga immortal. Tanong ni Exi Waneng. Dati ay may Heaven Slash set sa Mortal Realm. Ayon sa alamat, ang Sky Slash ang combat skill ay nag-evolve mula sa isang combat skill sa Immortal Realm. Nag-isip sandali si Luchen at pagkatapos ay sinabi kung paano nakuha ng Zantian sect ang Immortal Slayang Battle Skill at kung paano baguhin ang Heaven Slash ang Battle Skill, wala akong alam tungkol dito. Ang combat skill ng pagpatay ng mga immortal ay palagi kong kakaibang combat skill. Bukod kay Feng Changkong, ikaw ang pangalawang tao na nakakuha ng mana. Saglit na nag-isip si Xi Waneng at pagkatapos ay nagsabi, baka si Feng Changkong ang nag-leak nito. Pagkatapos magsalita, muling bomb hininga si Xi Waneng, kalimutan muna, kahit ipasa ito ni Feng Changkong, makikilala ko ito, na nagsabi sa kanya na kapatid ko siya. Tungkol sa usapin ni na Xi Waneng at Feng Changkong, walang interes si Lu Chen, ang kanyang interes ay nasa kakayahan lamang sa pakikipaglaban sa pagpatay ng mga immortal. Ang kasanayan sa pakikipaglaban sa pagpatay ng mga immortal ay siyam na putsyam at walumput isang kutsilyo. Sumimangot si Luchen, naramdaman ang isang ulo at dalawang malaki. Noon, ang Heaven Slashing Nine. Swords ay nagpahirap sa kanya na harapin. Si Zonsian talaga ay may 81 kutsilyo, ano ang problema? Kabanata 2,564. Supreme Cultivation Secret Offer Moving Lie Sobra ba ang 81 dolyar? Slashing Immortals, maaari mong i-cut mula sa mababang antas hanggang sa mataas na antas, isang kabuo ang labindalawang dakilang kaharian, paano ito magiging sapat kung walang walumpot isang kutsilyo? Speaking of which, ang iyong Zantian ay mayroon lamang siyam na kutsilyo, kaya mahina iyon. Si Zantian ng super weakened version ng Zantian. Kahit na maabsorb ni Zantian ang Sian Yuan at gamitin ito ng normal sa Immortal Domain, hindi ito maihahambing sa Zantian. Ang slaying immortals ay ang pinakamataas na kasanayan sa pakikipaglaban sa immortal domain, iyon ay, ang maalamat na super immortal rank combat skill. Hanggat maaari mong i-activate ang huling pitong kutsilyo, maaari mong patayin ang lahat ng mga super sa immortal domain. Nang makitang medyo nag-aalala si Luchen, ipinaliwanag ito ni Exi Waning ng ganito. Pwede bang makat super powerful? Lumiwanag ang mga mata ni Luchen. Alam niya na ang Slashing Immortals ay isang super grade combat skill ng Immortal na Rango, isang grado na mas mataas kaysa kay Miyashi, ngunit hindi niya alam kung gaano kalakas ang Slashing Immortals. Ngayong gumawa ng ganoong pagpapakilala si Xi Waneng, siya ay agad na natuwa dahil ito ang eksaktong kasanayan sa pakikipaglaban na gusto niya. Kung si Miyashi ay hindi matatalo sa parehong antas, kung gayon si Zanxian ay hindi matatalo sa pamamagitan ng paglukso. Ang kanyang mga kaaway ay hindi kailanman naging sa parehong antas, kaya kailangan niyang maging hindi magagapi sa mas mataas na antas. Tama, kahit sino sa ibaba ng Diyos ay maaaring pugutan ng ulo. Tumango si Exi Waneng. Ilang kutsilyo ang magagamit ni Senior Exi? Tanong ni Lu Chen. Ako, nang marinig ito, medyo naging hindi natural ang ekspresyon ni Exi Waneng at medyo nahihiyang sinabi niya hindi sapat ang talento ko, at medyo kasiya siya rin ang paglilinang ko sa pagpatay ng mga immortal, limamput apat na kutsilyo at patayin ang lahat ng dalawang jinsian hindi magagapi sa parehong antas. Panipi, paano ang mga hindi pangkaraniwang pangyayari? Tanong ulit ni Luchen. Ito, nag-isip sandali si Exi Waneng, at pagkatapos ay nagsabi, minsan akong nabaliw, at pinaganya ko ang ikalimamput lima at limamput anim na kutsilyo na magkasunod. Ang lakas ng mga kutsilyo ay napakalakas na kaya nitong pumatay sa pinakamahina na mataas na antas na immortal. Kung muling makapasok si Senior Exe, makakapag-activate ba siya ng mas malakas na istilo ng saber? Patuloy na tanong ni Luchen. Siyempre, kung mas malaki ang iyong lakas, mas maraming galaw ng espada ang maaari mong buhayin, at mas malaki ang kapangyarihan ng pagputol ng mga immortal. Parehong may pagkakatulad si Nazantian at Zansian. Nasanay ka na sa zantian at may pundasyon sa aspetong ito ng cultivation, mas madaling maunawaan ang malalim na kahulugan ng zantian sa hinaharap. Sabi ni Exi Waneng, salamat sa kabaitang itinuro ng mga nakatatanda. Itinuwid ni luce ang kanyang katawan, pagkatapos ay yumuko kay Exi Waneng at sinabing, sayang na may master na ako. Patawarin mo ako sa hindi ko napag-aralan kay Senior Exi. Natanggap ko na ang iyong pabor. Hindi kailangan. Wala akong pamilya o paaralan, hindi ako tumatanggap ng mga alagad, lalo na ang mga apprentice. Ang combat skill ng pagpatay ng mga immortal ay hindi nabibilang sa anumang sekta. Ito ay natatangi sa akin. Maaari ko itong ipasa sa sinumang gusto ko. Dalawang tao lang ang tinuruan ko sa buhay ko, isa si Feng Changkong at ang isa ay ikaw. Kinawayan ni Xi ang kanyang kamay at sinabing, Si Feng Changkong ay aking matalik na kaibigan at ikaw ay inirerekomenda ni Ling Shen. Binabayaran ko lang ang pabor ni Ling Shen. Wala kang utang sa akin. Sabi na nga ba, kailangan mong bayaran ang utang mo at kailangan mong bayaran ang utang mo. Pagkatapos magsalita ni Lu Chen, kinumpas niya ang kanyang mga kamay at gustong magpaalam kay Xi Waneng at sa kanyang asawa, salamat senior, Mrs. Xi, hindi maginhawa ang junior na ito na istorbohin ka, kaya aalis na ako. Hindi mo na kailangang alalahanin ang mga pabor. Kung gusto mong ibalik ang mga pabor, binayaran mo na lang sila. Ang pangitaas na kaharian na bakal ay isang pambihirang kayamanan, sapat na para mabayaran mo ang anumang pabor. Tumanggaw si Exi Waneng, at sinabing, may bisa pa rin ang pangako ko, ang kondisyon na makakapagpahinga ka pa ng kaunti. Maaaring mas mahigpit ang isang daang taon. Kakalkulahin ko ito para sa iyo ayon sa talento ni Feng Changkong. Paano ito, ako ay magbibigay sa iyo ng dalawang daang taon. Kung matalo mo ako, ituturo ko sa iyo ang aking bottom of the box combat skills. Panipi, masyadong mahaba ang isa o dalawang daang taon, hindi na ako makapaghintay. Ngumiti si Lu Chen, at sinabing, gusto kong makuha ang iyong bottom of the box na kakayahan sa pakikipaglaban sa loob ng tatlong taon sa loob ng tatlong taon. Saglit na natigilan si Exi Waneng, pagkatapos ay ngumiti ka agad, at pagkatapos ay nagsabi, para sa kapakanan ng Diyos na bakal sa itaas na kaharian, bibigyan kita ng pagkakataong ito. Kung may isa mo ang apat na put isang kutsilyo sa loob ng tatlong taon, ako pipigilan din ito. Ang mga kasanayan sa pakikipaglaban sa ilalim ng kahon ay ituturo sa iyo. Ilang beses kaya ng aking kasalukuyang lakas ang kutsilyo. Tanong ni Lu Chen. Sa tuktok ng Celestial Immortal, maaari mong i-activate ang ikadalawamputpitong kutsilyo. Tumingin si Xi Waning kay Lu Chen, at sinabing, nasa huling yugto ka na ngayon ng Celestial Immortal, malalaman mo ito sa iyong sarili. Paano kung ako ay partikular na makapangyarihan? Tanong pabalik ni Lu Chen. Hindi. Gaano ka man kalakas, nasa isang fairyland ka pa rin at hindi ka makakapunta kahit saan. Muling sinabi ni Exi Waneng, sa tatlong taon, kung gusto mong gamitin ang apat na put isang kutsilyo, kahit sa ng yugto ng tunay na immortalidad, mas mahirap pa yung chance na ibibigay ko sa sa'yo kesa maabot mo yung langit para malaman mo. Kahit gaano kahirap, kailangan kong mag-practice. Ngumiti si Luchen, at sinabing, oh, sapat na ang lakas ko, kaya hindi ko na kailangang mag para maging isang tunay na immortal, ngunit maaari ko ring i-activate ang apat na pot isang kutsilyo. Noon, nagawa lamang ni Feng Chang kong nagamitin ang apat na pot isang kutsilyo mula sa kanyang paglilinang hanggang sa gitnang yugto ng tunay na immortalidad. At ang talento ni Feng Chang kong ay napakataas at tumagal ng sampung taon upang linangin mula Yuan Xian hanggang sa gitnang yugto ng true immortal. Isa ka rin ina po ng Nine Dragons, kahit na mayroon kang parehong talento bilang Feng Changkong, mula sa huling yugto ng immortalidad hanggang sa gitnang yugto ng tunay na immortalidad, hindi mo ito magagawa sa mas mababa sa sampung taon. Kung tungkol sa kakayahang ay activate ang apat na put unang kutsilyo ng hindi nalilinang sa isang tunay na immortal, iyon ay ganap na imposible. Kung wala ang kapangyarihan ng isang tunay na immortal, hindi mo magagalaw ang ikatatlumput limang kutsilyo. Kaya, huwag ka masyadong mag-isip para hindi masira utak mo. Tumawa si Exi Waneng at sinabi iyon. Itinulak ni Feng Changkong ang ikalimamput-apat na kutsilyok ilang taon ang inabot. Tanong ulit ni Lu Chen. Isang daang taon, sabi ni Exi Waneng. So, nanatili si Feng Changkong sa Shuangzhou Mountain ng napakatagal. Biglang napagtanto ni Lu Chen na ang mga kondisyon ni Exi Waneng ay palaging naaayon sa kalagayan ni Feng Changkong. Tinatrato na siya ni Exi Waneng na parang Feng fengchangkong. Tama, isang daang taon siyang nagpractice dito bago umalis ng bundok. Masyadong mataas ang kanyang talento. Noong nalagpasan niya ang daloo jinsiyan, nagsusumikap pa rin akong malusutan ang tunay na diwata. Noong ay-activate niya ang 54th knife, ang 34th knife lang ang kaya kong ay-activate. Malayo ako sa likod niya. Napabuntong ini si Exi Waneng. Nakita ko... Salamat senior sa paglilinaw ng kalituhan. Nagpaalam ang nakababatang henerasyon, may period mamaya. Binati muli ni Luchen si Exi Waneng, ngunit tumango lang si Exi Waning bilang tugon, hindi nagsalita, at pinanatili ang kanyang tinatawag na almighty identity. Sa kabaligtaran, si Mrs. Exi ay walang anumang pagpapanggap, niyakap niya ang bata at yumuko kay Luchen Yingying, little brother, goodbye. Pagkatapos umalis sa Frost Snow Mountain, si Lu Chen ay sumugod sa Yingjo. Sa pagkakataong ito, hindi na niya kailangang lumipad, ngunit hinanap ang hanay ng teleportation. Ang lugar na ito ay pag-aari ng Mingzhou, kaya natural na pumunta si Lu Chen sa Mingjo City upang hanapin ang base ng Immortal Teleportation Formation. Ang Mingjo City at Yingzhou City ay parehong antas ng Immortal na lungsod, at lahat ng bagay sa Mingjo City ay katulad ng Yingzhou City. Sa makatuwid, walang intensyon si Lu Chen na bisitahin ang lungsod ng Mingzhou, ngunit dumiretso siya sa base ng Teleportation Immortal Formation. Ngunit nang mag-teleport sa base ng Immortal Formation, nakita siya ng ilang Alchemy Emperors mula sa Dakilang sect of Alchemy sa Mingzhou. Kabanata 255 at 65. Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Lai Hindi ba't si Lu Chen ang batang iyon? Oo, siya yun. Naglakas loob pa rin siyang pumunta sa Mingjo. Siguro pumunta sila dito para magnegosyo. Kita mo, umalis na lahat. Sayang at huli na nating nalaman, kung hindi, siguradong hindi na siya makakaalis sa Mingjo. Nang makita si Luce na pumapasok sa isang teleportation ferry formation, at pagkatapos ay nawala, ang mga alchemy emperors na iyon ay bulungan sa isa't isa sa sobrang inis na tono. Ang dahilan kung bakit kinilala ng mga alchemy emperors na ito si Lu Chen ay dahil isa rin sila sa mga reference noong huling alchemy assessment. Kaya lang, ang ilan sa kanila ay hindi nakapasa sa Dancian Assessment, kaya maaari lamang silang maging mga manunood, kaya natural nilang nakilala si Lu Chen. Sa simula, natapos na ang pagtatasa ng alchemy, at sa kompetisyon sa ranggo ng apat na pangunahing sekta, ang mga super alchemy na henyo ng tatlong pangunahing sekta ay natakot sa alchemy ni Lu Chen at nakipagsanib pwersa kay Yin Lukhen. Bilang resulta, ang tatlong super alchemy na henyo na iyon ay nabigong lampasan ng iba, ngunit natabunan sila. Ang super alchemy genius ng Mingzhou Branch ay natigilan sa bakhan ni Lu Chen na humantong sa ilalim ng Mingzhou Branch. Dahil dito, ang subspecies ng Mingjo branch ay halos samuka ng dugo na nagbabantang maghihiganti kay Lu Chen kung bibigyan ng pagkakataon. At hindi pumunta si Lu Chen sa Danzhou, lagi siyang nasa Yingjo. Paano magkakaroon ng pagkakataon ang sangay ng Mingjo na gumanti? Ngunit sa pagkakataong ito, talagang lumitaw si Lu Chen sa lungsod ng Mingjo. Bagamat nakilala siya ng mga emperador ng Alchemy, nakapasok na si Lu Chen sa Teleportation Array at huli na para sa kanila na maghihinti. Maganda kung mas maaga kung mahanap si Lu Chen. Ang paglayo sa kanya ay talagang pinalampas na pagkakataon. Kung nalaman ng ating Susrain ang tungkol sa bagay na ito, dapat siyang sumuko muli nang dugo. Kung gayon, huwag nating sabihin sa Susrain, baka ang Susrain ay magalit at sisihin tayo sa pagtoklas ni na. Sa tingin ko, mas mabuting sabihin sa Susrein. Baka aayusin ng Susrein ang problema sa pagmamanman. Kung muling dumating si Lu Chen sa Mingzhou, kung hindi siya mamamatay, masisira ang balat ni Lu Chen. Oo, tama ang ideyang ito. Imposibleng pumunta si Lu Chen sa Mingzhou mula sa Yingzhou nang walang dahilan. Kailangang mayroong bagay sa Mingzhou. Kung makakarating siya ng isang beses, darating siya sa pangalawang pagkakataon. Tinalakay ito ng lahat ng emperador ng alchemy, pagkatapos ay gumawa ng desisyon, at agad na sumugod sa sekta ng alchemy sa Mingzhou. Yingzhou Mula nang matalo ni Lu Chen ang nangungunang sampung immortal na sekta, lahat ng immortal ay gumagalang nang makita nila si Lu Chen. Nang makita ng mga disipulo ng nangungunang sampung immortal na sekta si Lu Chen sa kalsada, sa pangkalahatan ay lumihis sila, hindi nang ahas na guluhin si Lu Chen. Sa lupain ng Yingzhou, bukod sa Panginoon ng Yingzhou, si Lu Chen ang nag iisang mababang antas na immortal na nakakalakad ng patagilid. Bukod dito, si Lu Chen ay hindi pa isang malakas na tao sa toktok ng Tianxian, ngunit nasa huling yugto lamang ng Tianxian. Sa Yingzhou City, ang dalsect ng Dandao, ang likod na bundok. Pagkabalik ni Lu Chen, tinipon niya ang lahat sa Legion at binigyan sila ng mga bagong kasanayan sa pakikipaglaban. Nakuha ng 3,000 kasanayan sa labanan ng Santuka ng Legion ang tatlong pangkalahatang kasanayan sa pakikipaglaban ng mga espada, baril at espada. Nakuha ng mga pangunahing miyembro ng Legion ang kanilang orihinal na na-upgrade na ng mga kasanayan sa labanan. At hindi maginhawa para sa isang libong field doctors na gumamit ng mga armas, kaya lahat sila ay sumusunod kay Xiao Wan upang magsanay ng upgraded na bersyon ng kamay na nakakasira ng langit. Isang libong spirit plan arrow cultivator ang sumusunod sa upgraded version ng Lingyan Cultivation para magsuot ng araw. Ang lahat ng mga kasanayan sa pakikipaglaban ay binago ng mga espiritong Diyos, at lahat ng mga ito ay na-upgrade sa pinakamahusay na mga kasanayan sa labanan ng walang kamatayang rango na nagpalundag sa lahat sa tuwa. Lahat sila ay nag-practice ng tiyang ang Void Kung Fu na nagresulta sa pinsala sa kanilang martial veins at nabawasan ang lakas. Kulang sila sa mataas na antas ng mga kasanayan sa pakikipaglaban upang mapabuti ang kanilang lakas sa pakikipaglaban. Ibinalik ni Lu Chen ang batch na ito ng mga nangungunang kasanayan sa pakikipaglaban ng walang kamatayang rango na hindi bababa sa napunan ang mga pagkukulang ng kakulangan ng lahat ng kapangyarihan sa pakikipaglaban. Mayroon bang anumang dahilan para malungkot ang lahat? Siyempre, si Shang Guanjin lang ang hindi magiging masaya. Dahil, hindi kailangan ng mga magsasaka ng espada ang mga kasanayan sa pakikipaglaban, lumalaban lamang sila gamit ang espada ng kalooban. Ang pinakamasaya ay si Feilong. Ang kanyang Zishan ay na-upgrade sa pinakamataas na antas ng immortal rank at maaari niyang makuha ang walang kamatayang enerhiya para magamit ito. Ang kanyang defensive power ay hindi maisip na mataas. Hanggat ginagamit ng matabang dragon ang nekotikip na kalangitan, kahit na basta-basta itong iyanggat ang isang sirang kalasag, hindi ito mababasag. Huwag subukang basagin ito sa parehong antas, at least kailangan mong maging primordial immortal para masira ito. Pagkatapos magtalaga ng mga kasanayan sa pakikipaglaban, inutusan ni Luchen ang lahat na mag-empake at maghandang lumipat. Aalis ka na. Alam na aalis na si Luchen, Si Sect Master Gan ay nagmadaling lumapit at nagtanong, ikaw at ang iyong mga tao ay nagtanim ng mabuti dito, bakit ka umalis? Hindi kaya masama, ang pakikitungo sa iyo ng Sect Master na ito. Sect Master Gan, alam mo rin na ang Yingzhou ay isang lugar para sa mga mababang antas na immortal, at kailangan nating umalis maya maya. Sabi ni Lu Chen, oo, maya maya lang aalis ka, pero hindi ngayon. Nasa huling yugto ka pa lamang ng imortalidad, kaya dapat kang magpatuloy sa pagsasanay. Ang walang kamatayang enerhiya sa Yingzhou ay sapat na upang suportahan ka upang masira ang Yuan Xian. Pagdating mo sa Yuan Xian, ang walang kamatayang enerhiya ni Yingzhou ay hindi makakasabay sa iyong ritmo. Kung hindi ka aalis noon, itataboy ka ng susre na ito. Ngunit pumunta ka ngayon, ang mga mas advanced na lugar ay may kaunting pressure at hindi ito angkop para sa iyo na magsanay. So, bakit ka nagmamadali? Nagpayo si Sect Master Gan sa ganitong paraan. Para naman kay Danzang, alagaan niyang mabuti si Lu Chen, huwag hayaang may mangyari kay Lu Chen at ayaw niyang umalis si Lu Chen ng ganoon kaga. Kung makapasok si Lu Chen sa Yuan Xian at makapasok sa gitnang ranggo ng Immortal, kung gayon ang kanyang misyon ay maituturing na kumpleto. Gayon paman, hindi niya alam na hindi masaya si Lu Chen sa Yingzhou at matagal ng gustong lumipat. Hindi ako pupunta sa lugar ni Gao Xianya para magpractice pansamantala. Saglit na nag-isip si Lu Chen at naramdaman niyang mahirap itago ang katotohanan kay Sect Master Gan, kaya kinailangan niyang sabihin ang totoo. Pupunta ako sa Mingjo, may magandang lugar doon na angkop para sa akin, cultivation. Sana maintindihan ni Sect Master Gan. Mingjo, bakit gusto mong pumunta sa Mingjo? Kahit na pumunta ka sa Gangjo at Yushao? Dahil sa pagtatasa ng alchemy, ang sekta ng alchemy ng Mingjo ay nasa ibaba, at ang panginoon ng sekta ni Mingjo ay labis na napupuot sa iyo kung kaya't siya ay nagngangalit ng kanyang mga ngipin. Tungkol kay danzam sinabi ko lang sa aking susre na alagaan ka, ngunit hindi sinabi kay Mingjo na alagaan ka. Kung pupunta ka sa Mingjo, hindi may iwasang gagantihan ka ng dansiyo ng Mingjo, hindi ka ba humihingi ng gulo? Inamin din ni Set Master Gan si Lu Chen at hinimok si Lu Chen na huwag pumunta sa Mingjo. Set Master Gan, inalagaan mo ako ng mabuti, lubos akong nagpapasalamat sa iyo. Mumiti si Lu Chen at sinabing, hindi lang ako pupunta sa Mingjo City. Ang Mingzhou ay isang liblib na lugar at hindi ako nakikita ng klase ni mangyon na si Dan Shio. Pinilit ni Lu Chen na umalis, ngunit hindi siya mapigilan ni Set Master Gan kaya kinailangan niyang palayain si Lu Chen. Gayon paman, masyadong sikat si Lu Chen sa Yingzhou, kaya sa malaking grupo ng mga tao na kumikilos, mabilis na kumalat ang balita sa buong lungsod ng Yingzhou, at ikinaalarma pa ang gobernador ng Yingzhou. Ang Panginoon ng Yingzhou ay nagpadala ng voice transmission kay Set Leader Gan upang magtanong tungkol kay Lu Chen mismo. Anong kalokohan ang ginagawa nitong Lu Chen? Natalo niya ang nangungunang sampung immortal na sekta, at ngayon siya ang pinakamalakas na mababang antas na immortal sa Yingjo. Paano siya makakaalis na lang? Sa kanyang pakikipaglaban sa sampung dakilang immortal na sekta, pinatay niya ang napakaraming mga disipulo ng Celestial Immortals, at naging sanhi ng pagkawala ng malaking bilang ng mga elite kay Yingjo. Kung sa oras na ito, ang angkan ng demonyo ay sumalakay sa ating teritoryo sa Yingzhou, hindi magkakaroon ng sapat na mga celestial elite sa Yingzhou. Paano makakakuha ang master ng napakaraming celestial elite upang labanan ang angkan ng demonyo? Ang gobernador ng Yingzhou ay medyo nagalit at sinabi kay Gan ang katulad nitong soberano, si Lu Chen ay miyembro ng iyong malaking sekta ng sangay. Si Yuan Xian, siya ay mula sa Yingzhou. Kapag may utos na ang Goberno, kailangan niyang bumalik upang labanan ang angkan ng demonyo. Kabanata anim. Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Lai Pinapaalis ni Sect Master Gan si Lu Chen at nang matanggap niya ang sound transmission mula sa master ng Yingzhou Palace, siya ay nasa teleportation ferry formation base sa Yingzhou City. Kahit na nahihiya si Zamzugan, ipinarating pa rin niya kay Lu Chen ang kahulugan ng master ng palasyo ng Yingzhou. Pagkatapos ng lahat, kung ang Yaozo ay sumalakay sa Yingzhou, ito ay karaniwang isang larangan ng digmaan sa antas ng mga immortal. Sa oras na iyon, sa Yingzhou, kahit na ang mga disipulo ng immortal na sekta o ang mga gumagala na makalangit na immortal, dapat nilang sundin ang utos ng master ng Yingzhou at pumunta sa labanan upang ipagtanggol laban sa kaaway. Maging ang dakilang sekta ng Dandao ay walang pagbubukod, at ang mga gwardya ay kailangang magpadala para sa pagdeploy ng gobernador ng Yingjo. Pagkaalis ko sa Yingjo, hindi na ako kay Yingjo, kundi kay Mingjo. Anong karapatan ng gobernador ng Yingjo na hilingin akong bumalik? Sumimangot si Luchen, labis na hindi nasisiyahan sa pangangibabaw ng gobernador ng Yingzhou, at sinabing kung darating ang mga halimaw upang salakayin ang hangganan ng Yingzhou, nasa akin na kung gusto kong pumunta doon o hindi, walang sino man ang makakapag-utos sa akin na pumunta ka. Luchen? Ang iyong pagkatao ay masyadong matigas ang ulo, dapat mong baguhin ito, at matutong magtiis kung kinakailangan. Bomontong hininga si Sect Master Gan, at sinabing, sa martial arts man o alchemy, magdurusa ka kung napakatigas ng ulo mo. Sino ba ang hindi matitiis? Kaya ko rin. Pero depende din kung saan. Sa loob ng apat na pangunahing estado, hindi ko kailangang sumunod sa utos ng sino man. Sabi ni Lu Chen, ang apat na estado ng Yingming Gangyo ay mga mababang antas lamang na lugar at sila ay karaniwang mga mababang antas na immortal. Nakaka-sideway na siyang maglakad. Sino ang naglakas loob na utusan siya? Parang iba na ang inutusan niya. Alam kong hindi ka magagapi sa parehong antas, ngunit ang master ng Yingzhou ay hindi mo kapareho ng antas, siya ay isang Yuan Xian, isang antas na mas mataas kaysa sa iyo. Hindi napigilan ni site Master Ga na mapabuntong hininga nang makita niyang hindi makatanggi si Lu Chen, at pagkatapos ay sinabi, Yingzhou ang panginoon ng palasyo ay karaniwang walang pakialam sa mga bagay-bagay, ngunit siya ay masigla at determinado kapag pinangangasiwaan niya ang mga bagay-bagay, lalo na kapag pagdating sa pagtatanggol laban sa lahi ng halimaw. Kung susuwayin mo ang utos niya, tiyak na. Hindi kita pakakawalan kahit nasa Mingzhou ka. Panipi. Kalimutan mo na yan, itigil na natin ang pagtatalo tungkol sa bagay na ito, pag-usapan natin to pagkatapos, tumatawag ang Yao Nakita ni Lu Chen na napakaseryoso ni Seth Master Gan, kaya ngumiti siya ng galit, sa loob ng ilang buwan, marahil ay hindi na ako isang mababang antas na immortal, kaya hindi mo na kailangang lumapit sa akin para sa anumang bagay sa apat na estado. Panipi, kung masira mo si Yuan Xian, ikaw ay nasa hanay ng mga middle level na immortal, at ang mga gawain ng apat na pangunahing estado ay talagang walang kinalaman sa iyo. Tumango si Set Master Gan at sinabi, Set Master Gan, salamat sa pag-aalaga sa akin sa lahat ng oras, magkikita tayo mamaya. Si Luchen at ang iba pang legion ay sumakay sa teleportation formation, at sila ang huling tumuntong sa formation at nagpaalam kay Set Master Gan. Ludan Sian, kung pupunta ka sa Zass House sa hinaharap, mas mabuting pumunta ka sa Dansian Palace para mag-practice. Sinabi ni Sect Master Gan, "Malaki ang pagpapahalaga ni Dansang sa iyo, at dapat naming laging alam kung nasaan ka, at ayaw naming mawala." Ka, Danzong. gumitisi si Lu Chen, at hindi na maginhawang magsalita pa. Kumaway siya kay Sect Master Gan at inutusan ang mga bantay sa base na buksan ang ferry formation. Si Danzong ay hinamon ng Duan Longxianman at inutusan ni Duan Xiu Liu si Lu Chen na katawinin si Danzong sa labanan. Natural na kinakabahan si Danzong kay Lu Chen. Kaya lang tumanggi si Lu Chen na formal na isama sa Danzong at hindi siya nakatali sa kapakanan ng Danzong o sa mga hadlang ng Danzong. Dahil hindi madali para kay Danzong na kontrolin si Lu Chen, kaya kinailangan niyang sundan si Lu Chen para magsanay sa labas. Kung hindi, paano magiging malaya si Lu Chen? Masyadong malaki ang apat na estado, kung lilipad ka mula Injo papuntang Mingzhou, aabutin ng maraming araw. Ngunit gamit ang ferry array sa teleport, tumagal lang ng kalahating araw bago lumitaw si Lu Chen sa ferry array base sa Mingzhou City. At dito, nababantayan na ang mga tao. Sa sandaling lumitaw si Lu Chen, agad na natanggap ng susre ng alchemy sect sa Minjo ang balita. Sa orihinal, ang Panginoon ng Dauphin sect ng Mingjo ay nakipag-ugnayan na sa isang tiyak na dakilang immortal na sekta, at hiniling sa kanya na maghanda ng ilang mga master sa rurok ng mga makalangit na immortal, at kapag bumalik si Luchen, agad niyang ipapakita kay Luchen ang isang magandang tingnan mo. Si Luchen ay isang third-rank alchemy, at kabilang din sa sekta ng alchemy. Natural, hindi maginhawa para sa sangay ng Mingjo na kumilos, ngunit utusan ng iba pang mga immortal na sekta na sumulong. Ngunit hindi niya inaasahan na hindi nag-iisa si Luchen, ngunit dumating kasama ang isang hukbo ng mga celestial na nilalang na direktang nabigla sa susray ng sekta ng Mingjo Dauphin. Ang Celestial Legion na iyon ay binubuo ng limang libong katao, karamihan sa kanila ay mga middle stage na celestial at mayroon pang mga late stage na celestial at peak celestial. Gaano man kalakas ang combat power ng ilang Peak Celestial Masters na inihanda ng isang Great Immortal Sect, imposibleng talunin ang limang libong tao. Sa kawalan ng pag-asa, ang master ng Mingjo Dolphin Sect ay walang pagpipilian kundi baguhin ang kanyang plano, mabilis na makipag-ugnayan sa mas maraming Mingjo Immortal Sects, at pakilyusin ang mas maraming immortal na sekta na disipulo. Nang pinangunahan ni Luce ng mga tao na umalis sa lungsod ng Mingzhou at patungo sa Frost Snow Mountain, bigla siyang hinabol ng libu-libong mga anghel. Ang 10,000 Celestial Immortals ay halos tunay na mga disipulo ng iba't ibang immortal na sekta sa Mingzhou, at ang mga pinunong pumunta dito ay mga elder din ng iba't ibang immortal na sekta, na kabilang sa mga elite ng iba't ibang immortal na sekta. Matagal na pala akong target at isa na namang hindi may pagpatay. Hindi mapigilan ni Lu Chen na sumimangot habang pinagmamasdan ng libu libong mga disipulo ng Immortal Sect na sumusugod sa kanya. Tama si Sect Master Gan. Ang sekta ng sangay ng Mingjo ay may sama ng loob sa kanya at maghihiganti sa tuwing magkakaroon siya ng pagkakataon. Ito ay ganap na hindi malabo. Walang kakilala si Lu Chen sa Mingjo at hindi siya nagdulot ng anumang gulo. Naubusan siya ng iba't ibang immortal na sekta ng walang dahilan at hinabol siya. Hindi na niya kailangang hulaan para malaman kung sino ang gumagawa ng daya. Tumigil ka, saan ka nang galing? Lumapit ang pinuno ng mga matatanda ng Sianmen at pinagalitan ng nakatitig ang mga mata. Mahalaga ba kung saan tayo nang galing? Sungulyap si Lu Chen sa kabilang partido at pagkatapos ay sinabi, ang Pongli Wonderland ay ating teritoryo ng tao, maaari tayong pumunta at umalis ng malaya, makokontrol mo ito. Sino ka? Ang ulo ng mata ng nakatatandang Sian Men ay agad na bumagsak kay Lu Chen. Nahulaan na niya kung sino iyon, ngunit nagtanong pa rin siya. Alam mo naman kung sino ako, bakit ka magtatanong? Sumagot si Lu Chen. Hindi ko alam kung anong klaseng pusa o aso ka. Noon pa man ay mapayapa ang Mingjo ko. Ang biglaang paglitaw ng limang libo sa inyo sa Mingjo ay makakaapekto sa kapayapaan ng Mingjo. Sabihin, bakit marami sa inyo ang mga anghel na pumupunta sa Mingjo? Gas! Ang responsable sa seguridad at kaayusan ng Mingjo ay dapat ang gobyerno ng Mingjo, hindi ang iyong gate ng engkanto. Nagtaas ng kilay si Luchen, at pagkatapos ay direktang tumalikod, kailan kinuha ng iyong ferry gate sa Mingjo ang responsibilidad ng gobyerno ng Mingjo at pinangangalagaan ang batas at kaayusan. Boy! Lakas ng loob mong kontrahin itong matanda, pagod ka na talagang magtrabaho. Ang matanda na namuno sa Siyanmen ay galit na galit, at itinuro si Lu Chen at sumigaw, kahit sino ka man, basta't pumunta ka sa aking teritoryo sa Mingzhou, kahit na ikaw ay isang dragon, kailangan mong bumaba ng masunurin, kung hindi, tuturuan ka ng ating Mingzhou Major Immortals kung paano ka kumilos. I'm sorry, hindi ako sanay na nakahiga, at wala kang kakayahan na turuan akong maging lalaki. Ngumiti si Lu Chen, at tumugon ng simple at bukas palad, ako si Lu Chen, lalaban ako kung gusto ko, at sino mang hindi natatakot sa kamatayan, sumunod ka sa akin. Pagkatapos magsalita, si Lu Chen ay dumiretso sa langit at binuksan ang larangan ng digmaan ng mag-isa. Kabanata 2577 Supreme Cultivation Secret Offer Moving Ang laki ng tono ng batang ito, naghamon siya ng sampu-sampung libo sa atin mag-isa. Minamaliit ng batang ito ang ating fairy gate sa Mingjo, hindi talaga siya marunong mabuhay o mamatay. Gustong mamatay ng batang ito, dapat natin siyang bigyang kasiyahan. Ang batang ito ay nasa huling yugto pa lamang ng Celestial Immortal, kaya kung magpadala ka ng sinumang may parehong ranggo doon, maaari mo siyang bugbugin. Nang makitang hindi pinansin ni Lu Chen ang mga pangunahing immortal na sekta sa Mingzhou, sampu-sampung libong immortal na mga disipulo ng sekta ang nagalit at sumigaw at nagmura ng isa-isa. Si Lu Chen ay kilala sa Yingzhou, ngunit walang sino man sa Mingzhou ang nakakaalam tungkol sa kanyang makapangyarihang kapangyarihan sa pakikipaglaban. Higit pa rito, iniwan ni Lu Chen ang kanyang legion at hinamon ang lahat ng walang kamatayang sekta ng mag-isa. Paano ito matitiis ng mga alagad ng sampu-sampung walang kamatayang sekta? Mag-isa ka at ibaba mo si Lu Chen. Sa sandaling sinabi ng punong elder ng Sian Men, isang disipulo ng Sian Men na isang late stage na Celestial Immortal ang lumipad at dumiretso kay Lu Chen. Nasnap, biglang may malakas na sampal sa mukha. Sa ilang kadahilanan, ang disipulong iyon ng yumaong Celestial Immortal ay nakatanggap ng sampal bago inatake si Lu Chen at sinampal pa. Isa pa, sumabog ang kaliwang mukha ng lalaki, at siya ay malubhang nasugatan. Bagamat hindi siya namatay, wala siyang bisa sa pakikipaglaban. What the hell, sinampal lang ng parehong level pabalik. Medyo matigas ang mga kamay ng batang ito, kaya huwag mong maliitin. Ano ang ibig sabihin ng hindi mina maliit? Nasa huling yugto pa lang siya ng Celestial Immortal, matatalo ba niya ang rurok ng Celestial Immortal? Ang isa sa aming mga pinakamataas na Celestial Masters ay umakyat ng random at hindi niya natalo ang batang iyon. Sa sandaling iyon, sampu-sampung libong mga disipulo ng Immortal Sect ang nagulat at pagkatapos ay marami silang pinag-usapan. Ang limang libong strong celestial army ay hindi kumilos, kailangan nilang maging magbantay para hindi sila magmadali laban kay Luchen. Bilang karagdagan, hindi nila alam ang lakas ng pakikipaglaban ni Luchen, at hindi nila na pagtanto na kailangan nilang atakihin siya ng grupo. Isang tao pa, kumunat ang noon ng nangungunang elder ng Sianmen at inutusan ito. Dumating ako, isang disipulo sa tuktok ng Celestial Immortal ang lumabas bilang tugon, dumiretso sa langit at sumugod kay Lu Chen. Sa araw na iyon, hindi minamaliit ng pinakamataas na immortal na disipulo ang kaaway, binuksan ang pangitain, hinawakan ang immortal na espada sa kanyang kamay, at nilaslas patungo kay Lu Chen. Bumaba ka, mahinang sumigaw si Lu Chen, at hindi nagsimula ang laban. Hindi man lang siya nagabalang gamitin ang World Destroy Combat Skills, sinuntok na lang niya ang lumilipad na espadang engkanto ng kalaban. Sa natitirang lakas ng kamao, sumabog ang braso ng kalaban na may hawak ng espada, at ang kalaban ay napatumba mula sa langit. Malamig, sa huling yugto ng Tian Xian, tinalo ang tuktok ng Tian Xian sa isang suntok. Walang vision, no combat skills, isang casual punch lang. Anong klaseng halimaw ang batang ito? Nang makita ang walang kamatayang peakmaster na bumagsak mula sa langit noong araw na iyon, lahat ng mga disipulo ng immortal na sekta ay nagulat, doon lang nila napagtanto na ang kalaban ay tiyak na hindi kasing simple ng inaakala, at lahat sila ay naging isang sensasyon. Itong isang ito ay napakalakas, hindi maaaring ibagsak ito ng isang tao, ilang tao pa. Ang pinuno, ang elder ng Xianmen, ay tumangala kay Lu Chen, ang kanyang matandang kilay ay nakakunot at nakaramdam siya ng kaunting problema. Madaling matatalo ni Lu Chen ang isang peak celestial master nang hindi gumagamit ng isang pangitain, at nang walang mga kasanayan sa pakikipaglaban, siya ay hindi na magagapi. Kung ang paningin ay ganap na na-activate at ang mga kasanayan sa pakikipaglaban ay ginamit, paanong hindi lilipad si Lu Chen sa kalangitan? Siyempre, kung sampu-sampung libong mga disipulo mula sa Immortal Sect ay sama-samang umahan, natural nilang mapapanalo si Lu Chen. Gayunpaman, nasa tabi niya ang limang libong Celestial Immortal Legion ni Lu Chen. Bagamat tila wala silang intensyon na tulungan si Lu kailangan nilang mag-ingat. Sa susunod na sandali, ang sampung peak immortal na master ay sabay-sabay na tumalon at sumugod kay Lu Chen mula sa iba't ibang direksyon na bumubuo ng isang pie cut na bilog upang palibutan si Lu Chen. Para kay Lu Chen, ang tuktok ng heavenly immortal realm ay matagal nang nawala sa kanyang paningin at maaari siyang i-dismiss ng basta-basta. Gayunpaman, ang sampung pit celestial beings ay nagsanib sa upang kabkuban, at ayaw niyang lumaban, at ayaw niyang tumakbo, kaya kailangan niyang isakripisyo ang makamamatay na kamao sa mundo. Kung hindi, ang lakas ng pag-atake ay hindi sapat upang pigilan ang mga bastard na ito. Patayin. Sa isang suntok, nabasag ang walang kamatayang pressure, nabasag nito ang hindi mabilang na mga bitek sa espasyo, at nagkaroon ng patuloy na pagsabog. Boom! Ang suntok na iyon ay nakalok sa isang tao at inalog ang sandata ng taong iyon, dahilan para sumabog ang walang kamatayang katawan. Mag-ingat ka, napakalakas ng kamao niya, kaya niya akong ikulong at iba pa. Si Iwan ay tumakas, umiyak at umalis, hindi nakakalimutang paalalahanan ang iba pang mga immortal na disipulo. Gayunpaman, ito ay walang silbi kahit na may paalala mula sa primordial spirit. Ang misyon ni Lu Chen ay mabilis at walang awa, at ang iba pang siyam na disipulo ng immortal sect ay walang poster, at sila ay sinuntok ng sunod-sunod sa isang kisap mata. Bang bang bang! Sa itaas ng langit, sunod-sunod na namumulaklak ang sampung mga kanepi ng dugo, at sampung primordial spirit ang sunod-sunod na tumakas, lumilipad sa buong kalangitan. Wala sa sampung Celestial Masters ang naiwan, at lahat sila ay natangay kay. Lu Chen? Naiwan lamang si Yuan Chen. Sa sandaling iyon, ang lahat ng mga disipulo ng Immortal Sect ay nakaramdam ng labis na pagkagulat. Nagulat sila, natakot at nagalit kay Lu Chen. Lu Chen? Nakagawa ka talaga ng deadly move para patayin ang mga Saiyan Men Disciples natin. Siguradong mamamatay ka ngayon. Galit na galit ang pinuno ng elder ng Sianmen, itinuro si Lu Chen at inutusan ang lahat ng mga disipulo ng Sianmen, pumunta sa isang libong tao, palibutan at patayin si Lu Chen, hindi natin dapat hayaang mabuhay si Lu Chen. Huwag hayaan ang isang libong tao, pumunta kayong lahat para hindi masayang ang oras. Sabi ni Lu Chen, iyong mga tao, ang nakatatandang Sianmen na siyang pinuno ay sumulyap sa Fanatic Legion, hindi sigurado. Gusto niyang magmadali ang lahat ng immortal na disipulo at putulin si Lu Chen. Nakatitig sa kanya ang kanyang limang libong celestial immortal legion, at kung bigla siyang umatake, hindi ito biro. Sila ay gumaganap lamang bilang mga manunood at hindi bumaril. Ngumiti si Lu Chen, at sinabing, sapat na akong mag-isa, sa isang kaaway na sampung libo, matatalo ko kayong mga bastos. Mayroong sampu-sampung libong mga disipulo ng iba't ibang mga immortal na sekta dito, ang pinakamababa ay mga middle stage na Celestial Immortals, higit sa kalahati ay mga late stage na Celestial Immortals, at mayroong maraming peak level na Celestial Immortals na hindi mahina sa kapangyarihan ng labanan. Bagamat ang Zealot Legion ay ang Celestial Legion, wala silang katumbas na kapangyarihan, at hindi nila kayang talunin ang mga diwatang disipulong ito. Bagamat nakakuha si Luche ng isang batch ng top tier immortal level na mga kasanayan sa pakikipaglaban, ang buong hukbo ay walang oras upang magsanay at ang kanilang lakas sa pakikipaglaban ay hindi bunguti kaya natural na ayaw nilang lumaban. Bukod dito, ang isang kaaway ni Luche na 10,000 ay sapat na upang lumaban at hindi na kailangan para sa panatikong hukbo na lumaban. Ang yabang, ang nangungunang elder ng Sianmen ay ngumisi at muling sinabi, talagang magbabayad ka ng mabigat na halaga para sa iyong kayabangan. Nagsumikap ka para sa sekta ng Mingjo Alchemy daw, at ikaw ang magbabayad ng mabigat na halaga. Wala akong pakialam na maging butcher ulit. Direktang tumalikod si Lu Chen. Lahat ng Xianmen Disciples ay nagsama-sama, tinadtad si Lu Chen ng meat paste, at ipaghiganti ang namatay ng mga disipulong Xianmen. Galit na galit ang nangungunang elder ng sekta ng Sianmen, at kaway ng kanyang kamay, inakay niya ang karamihan sa langit, pinalibutan si Lu Chen, at nangakong hindi titigil hanggat hindi niya napatay si Lu Chen. Mamatay! Si Lu Chen ay hindi rin magalang, si Yu Guangbo ay nakipagtulungan sa Mie Shikuan, at nakipaglaban sa isang malaking labanan sa isang kaaway na 10,000. Boom boom boom! Mataas sa langit, nagkaroon ng tuloy-tuloy at napakalaking pagsabog na yumanig sa kalangitan. Sa isang kisap mata, ang mga katawan ng hindi mabilang na mga disipulo ng Immortal Sect ay sumabog at ang mga blood canopy ay namumulaklak sa itaas ng kalangitan. Sa sandaling iyon, hindi mabilang na mga primordial spirit ang nakatakas sa pag-iyak at pagsigaw, at hindi mabilang na mga serang katawan ng engkanto ang nahulog parang impyerno sa lupa. Ngunit si Luchen ay parang Diyos ng pagpatay, ang kanyang mga suntok ay kasing bilis ng kidlat, isang suntok sa isang pagkakataon, umaani ng mga buhay. Kabanata 2598 Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lai Sa katunayan, si Luchen ay may malalakas na kasanayan sa pakikipaglaban para harapin ang mga laban ng grupo. Ang kasanayan sa pagpatay ng pangkat ng kalawakan ay binago ng Diyos ng Espiritu at naging pinakamahusay na kasanayan sa pakikipaglaban ng walang kamatayang. Rango, gayunpaman, pagkabalik ni Luchen, agad niyang pinangunahan ang mga tao na lumayo, kaya wala siyang oras para magsanay ng Shinghe. Kahit na ang Mishukwan ay maaaring labanan sa mga grupo, ito pa rin ang pinakaangkop para sa mga single duels. Higit pa rito, ang Shishikwan ay isang hindi armadong diskarte sa pakikipaglaban, at ang bilis ng pagpatay sa mga kaaway sa mga labanan ng grupo ay masyadong mabagal at kumonsumo ng maraming enerhiya. Sa makatuwid, ginamit ni Luchen ang Mie Shikwan upang lumaban sa mga grupo, pagsuntok at pagsuntok, iyon ay isa ring walang magawang hakbang. man, ang bilis at dami ni Luchen ng pagpatay sa kaaway ay kahangahanga pa rin. Sa wala pang isang patpat ng insenso, halos limanda ang alagad ng immortal na sekta ang napatay, at marami sa kanila ay mga master sa rurok ng makalangit ng mga immortal. Sa tulong ni Yuguangbo, gumawa si Lu Chen ng 10,000 sampu immortal na mga disipulo na hindi siya mabitag, at maaaring patayin ang kaaway ng mahinahon ng walang anumang pag-aalala. Paminsan-minsan ay tinatamaan ng isang tao, magaling si Lu Chen, ang sobrang malupit na katawan ng inkanto ay hindi madaling masaktan sa parehong antas. Sa ganitong paraan, pagkatapos maki-paglaban para sa isa pang insenso ng oras, sampu-sampung libong mga disipulo ng Sianmen ang nawala ng libu-libong tao, at sa wakas ay bumagsak ang buong linya ng pag-atake. Tama, hindi pa sila crush ni Lu Chen, bumagsak na sila sa sarili nila. Ang mga fairy sect na ito sa Mingzhou ay walang sama ng loob kay Lu Chen, Ngunit sinamantala lang nila ang dakilang sekta ng alchemy sa Mingzhou para pumunta dito para turuan ng leksyon si Lu Chen at imposibleng gawin ang kanilang makakaya para dito. Ang mga sektang ito ay hindi manalitek Nang makitang masyadong abnormal ang fighting power ni Lu Chen, ang kanyang mga disipulo ng fairy sect ay lalong natatalo at ang sitwasyon ay lumalala. Natural, dapat nating ihinto ang pagkawala sa oras at imposibleng mamatay para sa sangay ng Mingzhou, ubos na. Ang elder na namuno sa immortal na sekta ay hindi namatay, ngunit natakot sa kapangyarihang panlaban ni Lu Chen, at siya ang unang namuna sa kanyang mga disipulo palabas ng larangan ng digmaan. Sa unang pagtakas ni Sian Men, natural na magkakaroon ng pangalawa, pangatlo, at pangapat. Hanggang sa sumuko na ang lahat ng alagad ni Sian Men sa pakikipaglaban at tumakas. Dahil sa labanang ito, naging tanyag si Lu Chen sa Mingzhou, at naging bangungot din ito para sa lahat ng walang kamatayang sekta sa Mingzhou. Katulad nito, ito ay naging isang bangungot para sa sekta ng Dandao sa Mingzhou. Hindi napigilan ni Lu Chen ang kanyang masungit na hininga, at agad na pinamunuan ang kanyang hukbo pabalik sa Mingzhou City, at dumiretso sa Mingzhou Dandao Defense Zone, na naghahangad na makipag-ayos sa master ng Mingzhou Defense Zone. Ang mga susray ng alchemy daw sa sa apat na estado ay pawang mga third rank alchemy, at si Luchen ay isa ring third rank na alchemy. Sa mga tuntunin ng status ng alchemy, si Luchen ay nasa pantay na katayuan sa mga Dauphin Sect Masters na ito, at hindi siya natatakot sa sinumang Dauphin Sect Masters. Sa mga tuntunin ng puwersa, kayang wallisin ni Luchen ang apat na pangunahing estado, sino ang makakapigil dito? Sa hindi inaasahang pagkakataon nang sumugod si Lu Chen sa branch sect ng Mingzhou na wala ang sect master. Nang lumabas ang balita ng pagkatalo ng mga pangunahing immortal na sekta sa Mingzhou, kasama ang balita ng pagbabalik ni Lu Chen sa lungsod ng Mingzhou, ang Panginoon ng sekta ng Mingzhou Dauphin ay nakaramdam ng pagkakasala at umalis sa daan. Ang susray ng Mingjo branch sect ay tumakas, si Lu Chen ay pumasok na nakasuot ng pulang robe, at ang iba pang mga alchemy at alchemy emperors ay nanginginig lamang sa isang sulok anong lakas ng loob nilang lumabas para pigilan si Lu Chen. Hindi mahanap ni Lu Chen ang susrain dito, kaya direktang pumasok siya sa bodega ng Mingjo branch, at kinuha ang lahat ng alchemy materials gaya ng elixir at celestial beast pill bilang kabayaran para sa kanya. Habang ninakawan ang bodega, hindi ko sinasadyang nakakita ng isang batch ng magagandang bagay sa isang lihim na nakatagong compartment, daanda ang Fifth Order Immortal Beast Pills. Ang Fifth Order Celestial Beast Elixir, na siyang pangunahing material para sa pagpino ng Primordial Celestial Elixir, ay napakabihirang sa apat na estado. Dahil ang elixir na pinino ng apat na pangunahing sekta ay magagamit lamang sa mga mababang antas na immortal, ibig sabihin, ang elixir na pinakamaraming maaaring pinuhin ay makalangit na elixir. Ang pagpino ng Yuan Xian Pill ay hindi kabilang sa saklaw ng apat na pangunahing sekta, ito ay gawa ng Zhoushou Pill Immortal Palace. Sa makatuwid, hindi ipapamahagi ng sekta ng Dan ang mga walang kamatayang Beast Pill sa itaas ng ikalimang ranggo sa apat na pangunahing sekta. Tungkol naman sa batch ng 5th Order Immortal Beast Pills mula sa Mingzhou Great Branch Sect, hindi ko alam kung saan nila nakuha ang mga ito, ngunit nahulog na ang mga ito sa bulsa ni Lu Chen. Kakatapos lang pag nakawa ng bodega, biglang lumitaw ang master ng Mingzhou Mansion. Tinalo ni Lu Chen daw ang 10,000 10, mga disipulo mula sa mga pangunahing immortal na sekta sa Mingzhou, at pagkatapos ay pumasok sa mga pangunahing sekta ng Mingjo upang sabutahe na ikinaalarma na ng gobyerno ng Mingjo. Ang panginoon ng Mingjo ay walang pagpipilian kundi ang lumabas para payapain si Lu Chen at ibalik ang kaayusan. Ikaw si Lu Chen. Ang gobernador ng Mingjo Mansion ay tumingin kay Lu Chen at nagtanong. Tama, ako ito. Maluwag na tumugon si Lu Chen. Ito ang dakilang sekta ng alchemy sa Mingzhou, at ito rin ang lugar kung saan ang lahat ng mandirigma sa Mingzhou ay nagbibigay ng elixir. Ito ay kabilang sa mahalagang lugar ng Mingzhou. Tiningnan ng Mansion Master ng Mingzhou ang Third Order Alchemy Robe kay Lu Chen, at alam niyang hindi madaling makialam, wala akong choice kundi sabihin, Nabalitaan ko na mayroon kang ilang mga hinaing sa susrain dito, ngunit ito ay isang bagay sa pagitan mo Danshio, sana ay gagawa ka ng magandang trabaho sa loob. Huwag makaapekto sa normal na supply ng elixir sa Mingzhou. Napag-usapan na, at aalis na rin ako sa Mingzhou City, kaya nagpaalam na ako. Si Lu ay hindi masyadong nakipagayo sa gobernador ng Mingzhou Mansion, kaya tumango siya bilang pagbati, at pagkatapos ay inakay ang mga tao na umalis. Ang yabang, suwang siya ng alchemy at martial arts na tumutuon sa martial arts, ang alchemy sect ay hindi masyadong pinuprotektahan ang gayong mga tao. Gayon paman, kung tumutok ka sa martial arts, at makukuha mo pa rin ang immortal pill robe, ang batang ito ay talagang kamanghamangha. Ang gobernador ng Mingjo Mansion ay tumingin kay Lu Chen na aalis, at medyo hindi nasisiyahan, ngunit hindi niya natulungan si Lu Chen. Ang mga pinuno ng palaso ng apat na pangunahing estado ay may sariling mga responsibilidad, anuman ang mga gawain ng walang kamatayang sekta, at hindi nakikialam sa mga gawain ng Danzam. Kung hindi dahil sa sobrang ingay ni Luchen, na kinasasangkutan ng katatagan ng sangay ng Mingjo at naapektuhan ang supply ng elixir sa Mingjo, hindi sana siya gumawa ng ganoong hakbang. Para sa isang primordial immortal na katulad niya, isa na siyang middle level na immortal, at hindi niya maaaring tingnan ang mga disipulo ng immortal na sekta na isang antas na mas mababa sa kanya. Siyempre, exception ito para sa dansiya ni Danzong. Ang elixir ng kanilang mga mid-level na immortal ay kailangang pinuhin at ibigay ng alchemy. Paano nila ito magagawa kung hindi nila iginagalang ang alchemy? Salamat, Lord Palace Master, sa personal na pagpunta dito. Kung hindi, sa epekto ni Luchen, hindi ko alam kung paano ito mawawasak. Sa oras na ito, mayroong dagdag na tao sa likod ng pinuno ng pamahalaan ng Minjo, na siyang panginoon ng sekta ng Minjo Dauphin. Hinintay ng lalaking ito na umalis si Luchen bago siya naglakas loob na lumabas sa kanyang pinagtataguan at nagpasalamat sa gobernador ng Minjo. Saan nang galing itong Luchen? tanong ng pinuno ng pamahalaan ng Mingjo Yingjo sinabi ng susrein ng sekta ng Mingjo Dafen hindi ba siya magaling sa Yingjo bakit hanggang Mingjo siya pumunta nataranta ang gobernador ng Mingjo hindi rin alam ng susrein. umiling ang susrein ng sekta ng Dafen sa Mingjo narinig ko na ang anak na ito ay isa laban sa 10,000 at tinalo niya ang mga elite ng iba't ibang immortal na sekta Nakakatakot ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban. Nag-isip sandali ang master ng Mingjo Mansion, at pagkatapos ay inutusan ang isa sa kanyang mga tagasunod, sumunod ka sa akin para makita kung saan pupunta si Lu Chen at saan siya tumutuloy. Hindi mahina sa cultivation ng attendant, siya pala ang rurok ng isang diwata, at agad na umalis bilang tugon. Sovereign, ang bodega ng ating Great Branch Sect ay hinalughog ni Lu Chen, at lahat ng elixir at celestial beast pill ay naubos. Sa oras na ito, tumakbo ang na nagbabantay sa bodega at nanginginig na nagsumbong. Empty all the alchemy materials, so ano ang ginagamit ninyong mga alchemy para sa alchemy? Nagulat ang gobyerno ng Mingzhou, at galit na sinabi, hindi ba ito makakaapekto sa supply ng elixir sa Mingzhou? At ang susray ng Mingjo Dolphin sect ay naging asol at nagmamadaling pumasok sa bodega upang hanapin ang sikretong kompartimento. Dahil dito, lahat ng mga bagay na itinago niya sa secret compartment ay ninakawan. Goddamn Lu Chen! Daan-daang Fifth Order Immortal Beast Pills. Iyan ang kayamanan na ginugol ng aking susray ng maraming pera at lakas upang mabawi. Nakuha mo talagang bata ang lahat ng kayamanan, literal mong pinutol ang laman ng susrain. Kabanata 2500 at Sham Supreme Cultivation Secret Author, Moving Feng Lai. Zas Dragon Immortal Gate, sa itaas ng pangunahing rurok, may mga patuloy na pagsabog na yumanig sa tuktok. May naglilinang, sumisira, ang walang kamatayang enerhiya ay lumalakas, at ang aura ay nakakatakot. Ang taong ito ay ang nakatatandang kapatid ni Duan Lung Sian Men, Duan Nakalusot na naman si Kuya. Kapatid, ang tagumpay na ito, kahit na siya ay nakapasok sa hanay ng mga high level na immortal, siya ay kwalipikadong pumunta sa Tungtian Road. Ikaw ay bata pa, na promote sa mas mataas na antas, at may matataas na talento, na bihira sa Fairyland. Sa susunod na sampung libong taon, walang magiging masasamang henyo gaya ng senior brother sa Xianyu. Medyo malakas ang galaw ni Duan Shui Liu na lumusat sa kaharian, na ikinagulat ng buong Duan Lung Milyon-milyong mga alagad ni Duanlong ang sunod sunod na nagmadaling lumabas nakatingin sa Pangunahing Toktok. Ang Pangunahing Toktok, ang gitnang bundok ng engkanto ng Broken Dragon Ferry Gate, ay ang lugar na may pinakamaraming enerhiya ng engkanto. Sa orihinal, ang Pangunahing Toktok ay ang lugar ng pagsasanay ng master ng Duanlong Man, ngunit ibinigay pa rin ng master ng Duanlong Man ang Pangunahing Toktok sa Duan Xiao Liu. Sa mga duanlong siyan sa Zoshao, ang pinakamalakas ay hindi ang sect master, kundi ang disipulong si Duan Shui Si Duan Shui ay hindi lamang makapangyarihan sa labanan, ngunit lubos ding pinahahalagahan ng ninuno na si Duan Long na nasa malayo sa Tongchang Xian Road. Natabunan na ng kanyang autoridad ang sect master. Upang mapasaya ang ninuno ni Duan Long, nilinang ng master ng Duan Lung man si Duan Shui sa lahat ng paraan, at handa siyang isuko ang pangunahing rurok. Congratulations, Kuya! Ang dalawang figure ay tumalon hanggang sa pangunahing toktok at bumati kay Duan Xiaolio ng sunod-sunod. Ito ay isang lalaki at isang babae, ang lalaki ay guwapo at guwapo, at ang babae ay kaakit-akit at kaakit-akit, ito ay Duan Handsome at Duan Qingyan. Ang dalawang ito ay mga kanang kamay ni Duan Xiaolio, Si Duan Yingjun ay apo ng ninuno ng Duan clan, si Duan Qingyan ay kalaguyo ni Duan Shui Liu, at ang dalawang ito lamang ang maaaring pumunta sa pangunahing rurok sa Kalooban. Kung walang pahintulot ng Duan Shui, ang ibang mga alagad ng Duanmen ay hindi pinapayagang pumunta sa pangunahing rurok kasama ang master ng Duanmen. Talented din kayong dalawa, kailangan ninyong magsumikap at pumunta kayo sa Tungtian Road para makilala ako ng mas maaga. Inalis ni Duan Shui Liu ang kanyang mga ehersisyo at dahan-daang tumayo. Bagamat kalmado ang kanyang mukha, may sinag ng saya na hindi maitago. Hindi ako hihintayin ni kuya. Naiingit si Duan Qingyan kay Duan Shui Liu, ngunit nagpakita ng pagkadismaya. Kakatungtong lang ni kuya sa isang high level na immortal, bakit nagmamadaling umalis? Sumimangot si Duan Yingjun, at muling sinabi, ilang taon kang naging makapangyarihan sa Zashao, pinigilan ang iba pang mga immortal na sekta sa loob ng ilang taon, at pagkatapos ay pumunta sa Tungtian Road. Zazhao, ngumiti si Duan Shui at sinabing muli, sa inyong dalawa sa Zazhao, maaari kayong tumayo mula sa karamihan, at ang mga talento sa martial arts ng iba pang mga immortal na sekta ay mas mababa sa inyong dalawa. Ito ang katotohanan. Ang mga martial arts talents ng ibang immortal na sekta ay mga hamak, at ni hindi sila kwalipikadong magdala ng sapatos ko. Nagsasalita si Duan Yingjun, bigla niyang tiningnan si Duan Qingyan, at medyo na dismaya, eldest brother, mas mabuting kunin mo si eldest sister, kung hindi, andito si eldest sister, and its eldest sister who look down on Zha's how, not ako. Kung magsisikap ka, makakasabay ka sa yapot ng iyong nakatatandang kapatid. Sabi ni Broken Water, Kuya, kung hindi ka magmadali sa Tungtian Road saglit, hindi mo ba ako pwedeng samahan ng isang taon bago umalis? Hinawakan ni Duan yan ang braso ni Duan Shui Liu, mapangakit, wala ka rito, malulungkot ako, kapatid na babae. Gusto ko ring maghintay na makalusot ka at magkahawak kamay ka sa Tungtian Road. Umiling si Duan Shui Leo at sinabing muli, ngayon lang, nakatanggap ako ng voice transmission mula sa aking ninuno, na humihiling sa akin na pumunta sa Tungtian Road para magsanay kaagad, hindi dapat magkamali. Pinangalanan talaga ng Patriarch ang senior brother na pumunta doon, kaya hindi mo maantala ang kinabukasan ng senior senior brother para sa kapakanan ng junior sister. Parehong nagulat at natuwa si Duan Qingyan, at nagmamadaling sinabi. Bihira man lang akong kausapin ng mga ninuno ko, pero si kuya lang ang mahal nila. Parang gusto ng mga ninuno ko na ipasa kay senior kuya ang mga magagandang bagay. Huminga ng malalim si Duan Yingjun, na iingit lang siya kay Duan Shui Liu, pero hindi siya makakaramdam ng selos. Bagamat apo siya ni Patriarch Duanlong, walang pakialam si Patriarch Duanlong sa pagmamahal sa pamilya, mga talento lamang, at pinahahalagahan niya ang mga nakatatandang kapatid sa halip na siya. Ano kayang gagawin niya? Sobrang lakas talaga ng panganay, walang kapantay. Kung gusto niyang tingnan siya ng kanyang mga ninuno ng may paghanga, kailangan niyang makabuo ng isang super record. Ano ang super? Score! O magkaroon ng lakas ng isang malaking kapatid na lalaki. Alinman sa pugutan ng ulo ang napakalakas na kapangyarihan ng angka ng halimaw. Para sa kanya, ang dalawang puntong ito ay mas mahirap kaysa sa pag-abot sa langit. Ngunit may isa pang pagkakataon. Patayin ng mga tagapagmana ng Kaulon. Ang ninuno ay halos walang talo sa kanyang buhay, natalo lamang ng inapo ni Kaulon ng nakaraang henerasyon, kaya hindi niya nakalimutang talunin ang inapo ni Kaulon ng susunod na henerasyon. Kung matalo niya ang inapo ni Julong, papaboran siya ng mga ninuno, at kapantay niya ang kuya na malapit lang. Yung Luchen Si Duan Shui Liu ay hindi na nakipag-usap kay Duan Yingjun, ngunit bumaling sa tanong ng inapo ng Nine Dragons, anong level na siya ngayon at kaya niyang gumanap ng mahusay. Ito, nang tanungin ni Duan Shui Liu, hindi nakasagot si Duan Yingjun, kaya nauutol na lang siya at sinabing, kamakailan lang, ang lingkod kung iyon ay hindi nakatanggap ng anumang tawag, nakakaiba. Kung gayon siya ay patay na. Mahinang sabi ni Duan Liu Shui. I think so too, kung hindi hindi niya ako mapuputol tumango si Duan Yingjun sa huling pagkakataon na nakipag-ugnayan sa iyo ang iyong lingkod kumusta ang sitwasyon ni Lu Chen tanong ni Broken Water sinabi niya na ang kaharian ni Lu Chen ay tumaas at naabot na niya ang huling yugto ng Earth Immortal at pinugutan pa ng ulo ang isang disipulo ng Celestial Immortal level mula sa kanyang Immortal Sect sabi ni Duan Shuai. Ang napakataas na kaharian ay nangangahulugan na si Lu Chen ay nagpractice ng Tiyangang Void Kung Fu. Ang Tiyangang Void Art, sa halaga ng pinsala sa martial veins, ay maaaring mabilis na mapabuti ang kaharian. Si Lu Chen ay isang inapo ng Nine Dragons at ang kanyang martial art ares ay mas malakas kaysa sa mga ordinaryong tao. Kahit na ang kanyang martial art ares ay nasira, mayroon pa rin siyang kakayahan na lumaban sa mas mataas na antas. Normal lang para kay Lu Chen na patayin ang mga ordinaryong disipulo ng Heavenly Immortals gamit ang kanyang Late Earth Immortal Cultivation base. Kung wala siyang kakayahang ito, sa si Lu Chen, ay hindi karapat-dapat na maging inapo ng Nine Dragons at hindi siya mahuhulog sa aking mga mata. Tumango si Duan Liu, hindi sinasang-ayunan ang kapangyarihan ni Lu Chen sa pakikipaglaban sa pagputol ng mga tao sa mga hanay. Hindi siya inapon ng Nine Dragons at pinuputol din niya ang mga tao sa buong hanay at maaari ang lumaban sa dalawang dakilang kaharian. Nalampasan lamang ni Lu Chen ang isang mahusay na kaharian kaya ano ito kumpara sa kanya. Gayun paman, hindi alam ni siya Bialay kung sino si Lu Chen noong panahong iyon at nang ipatawag niya si Duan Yingjun, hindi niya binanggit na hindi kayang lumaban si Lu Chen sa mga pangitain. Sa makatuwid, ang impormasyong natanggap ni na Duan Yingjun, Duan Shui Liu at iba pa ay hindi kumpleto, at hindi nila alam ang tunay na lakas ng pakikipaglaban ni Lu Chen, nakatumbas ng pagkaligaw. Ang lakas ng labanan ni senior brother ay walang kapantay sa mundo, kaya anong uri ng ibon ang isang inapo lamang ng Nine Dragon sa harap ng senior brother? Kinagat ni Duan Yingjun ang kanyang mga labi, at sinabing, Brother, pumunta sa Tungtian Road ng may kapayapaan ng isip, at ipaubaya ito ni Lu Chen sa akin, ipinapangako kung talunin ko ang tinatawag na descendant ng Nine Dragons. Hindi, nakipag-appointment ako kay Lu Chen para makipagkita sa Starlist, kaya huwag mo siyang gawin ng maaga. Sumimangot si Duan Shui Liu, at pagkatapos ay binalaan si Duan Yingjun, higit pa rito, hinamon ko pa rin si Dan Zhang na pilitin siyang sumuko. Kinakatawa ni Lu Chen ang labanan. Dapat na pino ni Danzong si Lu Chen ngayon at ang mga ordinaryong tao na umaatake kay Lu Chen ay gagantihan ni Danzong. Kabanata 2600 na Supreme Cultivation Secret Offer: Moving Lai Naiintindihan ko, hindi ko lang ginagalaw si Lu Chen, huwag kang mag-alala senior kuya. Ganito ang tugon ni Duan Yingjun sa kanyang bibig, ngunit may ibang iniisip siya sa kanyang puso. Anong uri ng pag-utot na si Lu Chen ay may protection kay Danzang? Mayroon din siyang proteksyon ng Broken Dragon Patriarch. Ang ninuno ng kanyang pamilya ay sikat sa Tungtian Road, maglakas loob na hamanin ang pagkakaroon ng Danzang, ano ang kanyang kinatatakutan kay Danzang? Kahit ano pa ang mga inapo ng Nine Dragons, palagi silang ipinanganak na may mga ugat ng Dragon. Hindi sila dapat maliitin. Hindi maaaring mawala sa aking kontrol si Lu Chen. Nag-isip sandali si Duan Shui Liu, at pagkatapos ay sinabi kay Duan Yingjun, Jun, wala na ang iyong lingkod at kailangan mong magpadala ng ibang tao upang subaybayan si Lu Chen. Pero, bukod kay Siya Bialai, wala na akong tao sa low-level area. Ikinalat ni Duan Yingjun Jun ang kanyang mga kamay at walang magawang sinabi kung hindi maghanap tayo ng senior brother sa ating sekta. Hindi makapaniwala ang iba, umiling si Duan Shui Liu at sinabing, Then I'll go alone. Babantayin ko si Lu Chen. Hinding hindi tatakas ang batang iyon. Sabi ni Duan Shui, masyado kang walang ingat para maging angkop. Putulin ang daloy ng tubig na direktang navito. Paano kung pupunta ako? Sa oras na ito, nagsalita si Duan Qingyan. Kayong dalawa ay hindi angkop, hindi banggitin na ang iyong cultivation base ay masyadong mataas, dahil lamang sa pareho ninyong nakilala si Lu Chen, nawalan ka ng prerequisite na subaybayan si Lu Chen. Saglit na nag-isip si Duan Shui Liu, at biglang sinabi kay Duan Qingyan, Yan, mukhang ilalabas ang iyong nakababatang kapatid na babae. Bagamat medyo mataas ang antas ng kanyang paglilinang, hanggat nakikipaglaro siya sa pamamagitan ng tainga, maaari pa rin niyang lokohin, kanya. Ang aking nakababatang kapatid na babae ay napakatalino, hindi ba ito ay isang piraso ng cake upang lokohin ang isang maliit na mabalahibong bata. Gumiti si Duan Qing yan. Bata pa ako, bakit hindi mo nakikita si Tita Chrysanthemum na dumarating para paglaruan ako? Sumimangot si Duan Yingjun at may binulong. Frost Snow Mountain, sa ilalim ng likod ng bundok, sa masukal na kagubatan na puno ng imortalidad. Tinatamasa ni Xi Waneng ang kaligayahan ng pamilya kasama ang kanyang asawa at mga anak. Biglang may naramdaman si Xi Waneng, hindi niya napigil ang sumimangot at mahinang sinabi sa kanyang asawa, "May mga tao sa labas, pupuntahan ko at tingnan, ikaw at ang bata ay bumalik muna sa bahay." Pagkatapos ng lahat, ang pigure ni Xi Waneng ay kumislap, pagkatapos ay nawala sa parehong lugar at tumakbo palabas ng masukal na kagubatan sa pinakamabilis na bilis. Pagkatapos, tumalun siya ng diretsyo sa langit, at pagkatapos ay lumipad patungo sa harapang bundok ng Shuangzo Mountain. Hindi nagtagal, dumating siya sa Chenshan at nabigla sa kasalukuyang sitwasyon. Mahigit limang libong katao ang nakarating sa Shuangzo Mountain, at nagtayo sila ng hindi mabilang na mga tolda sa paanan ng Front Mountain at ngayon ay naninirahan na. At ang pinuno ay walang iba kundi si Lu Chen. Hi! Salamat senior! Andito na ulit ako! Bago pa makapag-react si Exi Waneng, nakita siya ni Lu Chen at kumaway sa kanya. Ang Shuangzhou Mountain ay isang liblib na lugar at ito rin ang aking taguan. Hindi ka na dapat pumunta rito. Lumapag si Exi Waneng sa harap ni Lu Chen, sinulyapan ang mga nakapaligid na legioner at galit na sinabi, "Okay lang kung babalik ka, dinala mo pa rin ang napakaraming tao dito, hindi mo ba gustong isa publiko sa publiko ang aking nakatagong lugar. Pampubliko Bagaman malayo ang lugar na ito, ito ay puno ng walang kamatayang enerhiya. Ito ay tiyak na isang magandang lugar para sa paglilinang na nagpapahintulot sa amin na mabilis na maglinang upang maging isang tunay na immortal. Ngumiti si Lu Chen at sinabing, bukod dito, direkta lang kaming nakapwesto sa harap ng Shuangzhou Mountain, salamat senior nakatira sa likod ng bundok, malayo, hindi nag-iistorbo sa isa't isa, at hindi ilantad ang posisyon ni senior Xi dahil sa presensya namin. Panipi, kalokohan, pag pumunta ka dito, madali akong ma-expose. Kung ang noo ni Exi Waneng at sinabi sa mahinang boses, ang dahilan kung bakit ako nagtatago sa mundo ay hindi lang dahil ayaw kong masaktan ang pamilya ko, kundi dahil makapangyarihan din ang mga kaaway ko. Kung hindi, palitan ko ang advanced regional cultivation, ang kasalukuyang cultivation level ay higit pa sa dalo o ginsian. Natatakot ako na siya ay naging superpower at nakapunta na siya sa Tungtian Road. Panipi, Kilala ni Senior Exe si Feng Changkong at kilala rin niya si Ling Shen. Ay, may kaaway ba na hindi malulutas? Kakaiba ang naramdaman ni Lu Chen, Feng Changkong man o Ling Shen, lahat sila ay mga buhay na dumaan sa Fairyland, at matutulungan nila si Exe Waning na lutisin ang lahat ng mga kaaway. Pagkalabas ni Feng Changkong sa bundok, tinulungan niya akong mahanap ang kaaway na iyon at natalo ang kaaway na iyon, ngunit sa kasamaang palad ay hinayaan niyang tumakas ang kaaway na iyon. Napabuntong hininga si Exi Waneng, at muling sinabi, mamaya, nawala si Feng Changkong sa Immortal Realm, at ang kaaway na iyon ay nagsimulang manginig muli, kaya maaari lamang akong mamuhay sa pag-iisa magpakailanman. Kahit si Feng Changkong ay hindi kayang harapin ang kalaban na iyan, ang kalaban mo ay may mga pakulo talaga. Huminto si Lu Chen. At pagkatapos ay nagtanong, kung gayon, noong una mong nakilala ang espiritwal na Diyos, bakit hindi mo hiniling sa espiritwal na Diyos na tulungan ka? Kung ang espiritwal na Diyos ay umalis, lahat ng mga kaaway ay mawawala, tama ba? Nasa tungtian Road ang kalaban ko, at hindi siya matutulungan ng espiritong Diyos. Muling ba maantong hininga si Exi Waneng? Pupunta ako, ngunit ito ay sa tungtian Road, hindi ba't napakalakas ng kaaway na iyon? Labis na nagulat si Lu Chen at muling nagtanong, "Napakahusay ng iyong kaaway, sino siya?" "Ang pangalan niya ay Brokeback Mountain." Nag-isip sandali si Xi Waneng at pagkatapos ay tinanong si Lu Chen, "May isang sikat na Great Immortal Gate sa Zashao na tinatawag na Duanlong Immortal Gate, narinig mo ba ito?" "Kilala ko ang Broken Dragon Immortal Gate at mayroon akong espesyal na reaksyon sa pangalan ng Immortal Gate na ito." Tumango si Lu Chen at sinabi, ang Brokenback Mountain ay ang ninuno ng Broken Dragon Immortal Sect. Pagkatapos matalo siya ni Feng Changkong, itinatag niya ang Broken Dragon Immortal Sect na malinaw na nangangahulugang hindi niya makakasundo ang mga inapo ng Nine Dragons. Kapag pumunta ka sa Zass House sa hinaharap, maaari kang pumasok sa anumang gate ng engkanto, ngunit hindi ka dapat pumasok sa gate ng engkanto ng Guanlong kung hindi ay papatayin ka. Sabi ni Xi Waneng, na target na ako ng mga tao mula sa Broken Dragon Immortal Sect. Pareho lang kung makapasok ako sa Immortal Sect o hindi. Gumiti si Lu Chen. Good boy. Ikaw ay tinutumbok ng mga tao mula sa Broken Dragon Sect at naglakas-loob ka pa tumakbo patungo sa akin. Nang marinig ito, halos tumalikod si Xie Waneng sa galit at galit na sinabi, "Ikaw, ipinapadala mo sa aking tabi ang hukay ng apoy upang ako ay mamatay na walang matitirahan." Senior Xie, huminahon ka, hindi ako natatakot sa mga celestial na nilalang, ano ang kinakatakutan mo, daluo jinsi yan. Mumiti si Lu Chen, at, sinabing, napatay ko na ang mga taong ipinadala ng Duan Long Xianman para bantayan ako. Tumakbo ako mula Yingzhou patungong Mingzhou upang maiwasan ang pagsubaybay sa Duan Long Xianman. Hindi ka ba nagsasalita ng kalokohan? Kung pupunta ka dito ng tahimik, syempre maiiwasan mo ang pagtugis kay Duan Lung Sian Men. Halos tumalikod si Xi Waneng sa galit at muling nagsalita, ngunit nagdala ka ng isang legion na may napakataas na profile, tiyak na malalaman ni Duan Lung Sian Men ang iyong kinaroroonan. Kung gayon ang mga taong ipinadala nila dito ay mamamatay, ngunit ang sinumang estranghero na lilito dito ay dapat na mga tao mula sa Duan Lung Sian Men at silang lahat ay papatayin. Puminto si Luchen, at pagkatapos ay nagsabi, kukunin ko ang mga mababang antas, at kukunin mo ang mga nasa gitnang antas. Kung papatayin mo sila, sisiguraduhin mong aalisin ng Broken Dragon Immortal Sect ang impormasyon. Let me clear to you in advance, don't make my mind, I won't make a move. Mabilis na sabi ni Xi Waneng. Sige, salamat senior. Huwag ka nang gumalaw, kakayanin ko naman.